Siya. Sino yun? Si Kari? Esmeralda? Edit. Si Edith. Edith. Arnold. Edit. Edith niya. Ano? Yes. Edith. Robe. Edith. Yan si Grak. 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 Grak, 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 grak. Okay, 2, 1. Uy, nauna ako kanina sa Edit. Sige, all one. Pinagbigyan kasi nila ako eh. Lancelot. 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 Si Lance. Lance. Sabay tayo, bar. Yan. Okay, 3, 2. Ranger. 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 Si ano? Lucian. Ranger. Ay, wala ako. Okay. Okay, sabay ulit. Competitive. Florin. Ay, Florin. Wala. Okay, 4. Lapu-lapu. Ano yan? Sino yan? Kalea. Bruno. Lapu-lapu? Lapo nga. Ay, palakol. Parang bagong hero yan ah. Hindi si Popol. Wala, hindi ko alam yan. Okay. Yan. Matilda. Ay, palakol. Ay, palakol pala yun. Ay. Matilda. Ay! Si Marcy. Siya ang nagmamatilde. Matilda. Ate. Yay! Ano yun? Matilda may palakol. Gising na ako nang di bahala ako sa swerte. Sabi mo, mag-win streak ko to. Dahil sa'yo, tambak na ako! Gusto mo talagang swertehin? Basahin mo na ang current patch notes. Andito na ang Ready for Next, the biggest gameplay update of the year. Break through boundaries with the new Broken Walls map update. MLBB, we are ready for next.
ready for next, the biggest gameplay update of the year, the all-new Dangerous Grass Map update. Use it to your advantage. MLBB, we are ready for the next. Napag-iwanan ka na rin ba? Andito na ang Ready for the Next, the biggest gameplay update of the year. Get a head start with the new Flying Cloud map update. MLBB, we are ready for the next. Hoy, ano ba, makabulag ba kayo? Hindi parang makabulag kasi wala ba kayo nakikita? Makabulag! Love comes rushing in. Parang bagong expanding river sa Mobile Legends. Andito na ang Ready for the Next, the biggest gameplay update of the year. Navigate the river with the new expanding rivers map update. MLBB, we are ready for the next. Guys, nandito na yung bagong update sa Mobile Legends. Yung Dangerous... Hoy!
malakas kahit anong lane we become the monsters. Malakas, Pilipinas, malakas face the golden sun and repping for the 3 stars. Look at us to the top, no ifs, no buts, winning any game para to sa PIN na yes. Di mo matitinag aming boses sa new level. Nasa kalye man o mobile, you know I become a legend. Listen, open fire, we unite, we winners. But with pressure, like diamonds are made of. Switching the lane na parang gera, HP racing made a setup. Look like a tank, buhat ni Hilda, full dome SS parang Laila. Susundan ko ang iyong wakas, kasama pataas, tagumpay natin to dahil tayo'y malakas para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi to atas, kinikilala sa taas kasi kami ang malakas para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi to atas, kinikilala sa taas, ganito kami sa Pinas, yeah. Laging MVP, no surrender, no retreat. Pag nagsama-sama, just imagine what we can achieve. Laging MVP, no surrender, no retreat. Giving 100 on my all, cause we just cannot be defeated. We are unstoppable, immune and invulnerable. Ready ang equipment, lahat frozen, mala, crowd control. Pakito on the jab, east to the southeast. Taas ang matawag, proud and loud, cause every enemy we devour. Susundan ko ang iyong wakas, kasama pataas, tagumpay natin to dahil tayo'y malakas para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi to atas, kinikilala sa taas kasi kami ang malakas para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi to atas, kinikilala sa taas, ganito kami sa Pinas, yeah. Malakas, Pilipinas, malakas kahit anong monsters. Malakas, Pilipinas, malakas face the golden sun and repping for the 3 stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we the stars. The 16th season of MPL Philippines is brought to you by the following sponsors. Infinix GT30, the power behind every madlang gamer. Victories you can count on. Smart, the simply reliable telco partner of the MPL. BPI, the official bank partner of MPL Philippines. Masepik na bukas, buksan sa BPI. Our partner in esports, Clear Men. Power up your dandruff-free scalp. Supercharged with Clear. And Nor. Sarap panalo with Nor. Don't miss any MPL action by following our official Facebook and subscribing to our YouTube channel. Follow MPLPH on TikTok for more content. Experience MPL live and stay in comfort at the Green Sun Hotel. Enjoy the promo exclusive to MPL ticket holders. This is until October 13, 2025, so hurry and book your stay. We're weeks away from the playoffs, and you can secure your tickets now. Join us at the bigger stage for the biggest clash of the season. Go to the official MPLPH website to secure your seats. MPL Philippines is monitored and supervised by the Games and Amusement Board. Three more playoff spots still ang paglalaban-labanan ng apat na natitirang. Kailangan lang namin kami yung magdikta ng magiging ikot and hindi yung karap. Malalaman natin kung sino ang kukumpleto sa ating postseason sa huling 2 araw. Ngayon sobrang desperate na namin. Tuloy pa rin kami sa nating tools na mindset. Ang
magiging preparation namin for bukas, yung composure wag mawala, tsaka yung bibigyan namin best namin sa laban namin bukas. Manda na kami sa kahit anong result. Nung pagkatalo pa lang namin nung week 6, parang ganun na naging mindset namin. Sa tingin ko makakapasok PNC or Twisted or kami possible. Na makakapasok, syempre sana kami and makasama namin yung Falcons. Doon na magkakalaman ko sinong makakapasok sa playoffs. Message ko sa Twisted, pagalingan na lang kasi na makapasok sa playoffs. Bibigay talaga namin yung best namin. Tatry na yung malalong kumare para makapasok ng playoffs. Kailangan na namin ibuhos para sa last na match namin kasi doon na lang din talaga nakasalala yung playoff spot namin. Maligayang pagbabalik sa MPL Philippines Season 16. My name is Hans Galeria and this is Super Fan Saturday. Kahapon lamang, we are still in the middle of a celebration for the 9th anniversary of Mobile Legends Bang Bang. And unfortunately, in the middle of all of the celebration, there has already been one team na hindi aabot sa kanilang playoff contention after being eliminated from their postseason hopes yesterday. Ganun pa man, hindi pa dito natatapos ang laban para sa apat na teams na pinipilit akyatin at habulin ang natitirang playoff spots para umabot sa ating postseason. And for the upper brackets, it's up to the Sonics and the Cavalry to decide. Will it be Team Liquid Philippines? Will it be Onyx Philippines? Yan at marami pang iba ang kailangan nating alamin in this Super Fan Saturday. So make sure to sit back, relax, and enjoy the show dahil oras na para simulan ng Lakas ng Pinas! Magandang hapon sa lahat ng sumusubaybay ng MPL Philippines Season 16. Ito na ang pinakahuling Super Fan Saturday ng regular season ito at kami ang magpapadala ng aksyon. Umi pa rin kasama si Rockhart at si Wolf para itid sa inyong pinakaunang serye maglalaban ng TNC Pro Team and Twisted Minds for a possible, I wouldn't say elimination, pero mas posible na makapasok sila sa loob ng playoffs. Well, parang ganun na nga. It's gonna be 3 slots for 4 teams. And a lot of them will be decided today. Pag natalo ka dito, ganito na lang kasimple. Hindi siya elimination, pero pag natalo ka, it's not up to you anymore kung makakapasok sa playoffs. At kailangan talaga nilang makuha yung pagkapanalo na yon. At kayo rin ay pwedeng ma-experience ang victory with the Infinix GT30 with GT Trigger and MLBB certified 120 FPS. Enjoy ultra smooth gameplay and outplay the rest. Men, ito yung mga ginagamit nilang phones at mga ginagamit din na phones ng mga taong naglalaro sa Infinix Fansiklaban. Yeah, and a lot of them really do get that gaming advantage. Had a chance to use it actually. At okay naman, yun talaga, I felt like a pro. Oy. Grabe naman. Siyempre naman. Pwede din maging pro, syempre yung mga tropa natin kasama sa ating Infinix X Laban show match. They can play alongside Cherizawa, Athena, Giant Gaming, and ito, si Umi sa isang 5v5 matchup sa October 25. Of course, all of that powered by the GT30 Pro. So ikaw nagamit mo na, siya naman. Dinadasal ko na mga mananang sa kakampi. Sorry, Team Sherry na, pero Jamie pa rin talaga eh. Jamie! Team Jamie. Thank you. Giant, galingan natin ha. At para malaman nyo kung ano nga pa pwede mangyari dyan, just like and follow yung Infinix Philippines Facebook page for the full mechanics. Mga tall winners ay papakita natin sa October 13. Wow. So, ayan na, i-comment nyo na, #Team Cherry Sherina. O kaya naman, katulad ko, #Team Jamie. Join now and I'll play the rest. Oy, man, 2 araw na lang makikita ko na kung sino mga magiging kakampi ko. So good luck sa atin at sana manalo tayo sa show match na yan. By the way, this tournament is monitored and supervised by the Games and Amusement Board. Mabigat ang ating match dito para sa araw na ito. Dahil katulad na nga lang sinabi ni Wolf kanina, ay hindi makokontrol ng dalawang, kung sino man matatalo dito, yung kapalaran nila patungong playoffs. So, as much as possible, obviously you get the win, which is yun naman talaga pinaglalabanan ng mga teams natin today. And speaking of pinaglalabanan, oo, yan na nga. Yung masisilip natin sa Infinix standings kung saan bumaba ang Team Liquid Philippines into the 3rd slot dahil sa pagkapanalo ng Onyx Philippines kahapon. Pero ngayon ay tanggal na nga ang AP Bren. Wolf, ano pa ba yung mga natitirang mga pwedeng mapansin dito sa ating Infinix standings? Alright, so I'm pretty sure na along the way, kapag nanood kayo ng buong araw natin ngayon, may explain pa isa-isa yung mga conditions per team. Ang madali lang din isipin dito ay, para sa Falcons, bukod sa kailangan nilang manalo mamaya, they also have to wish na itong Twisted Omega at TNC ay matatalo sa kanilang mga matches. In all due fairness, ang TNC Omega Twisted Minds naman ay may mga
matataas na contention today. For example, TNC, RORA, Onyx, ang kanilang actually not RORA, but Onyx later on, and then TLPH naman for AP Bren, and para sa Omega, it's going to be Aurora. It's a difficult race for sure para sa TNC Omega. Pero, ngayon na matchup natin, Twisted versus TNC. Yan ang isa sa mga pinaka-importanteng plot points today. Oo, at makikita na rin natin ang ating playoffs bracket. Again, wala pa rin kasiguraduhan kung sino nga ba yung makakuha ng ating second upper bracket slot. Ang tanging sigurado pa lang sa ating playoffs bracket for Season 16 ay Aurora Gaming ay naghihintay na lamang sa 4th and 5th seed at kung sinong mananalo sa dalawa. Of course, and importante talaga na mabook nyo na talaga yung tickets nyo para sa 22. Kasi one or at least two of those teams actually will be going home very early on dun pa lang sa play-ins. Oo, tsaka yung mga ticket holders natin sa October 22, no, talagang mabigat agad ang puso ng mga fans dyan kasi wala pang kasiguraduhan kung makakaangat sila. Biruin mo, pinakaunang araw pa lang ay wala ka na. Yun yung at least nakapag-playoffs, yun na lang yung masasabi ng mga fans na yun if ever. Parang kung ikaw ay papasok pa lang sa playoffs ngayon, parang saan mo ba gusto mapunta? Doon ka ba sa 4th and 5th seed na ang eventual na katapat nyo ay Aurora? Wow! O doon naman ba sa 3rd or 6th seed? Kung saan ang una mong makakatapat ay TLPH or Onyx? Oo. Pero sa totoo lang, no, when you look at the teams na naglalaban-laban pa para sa mga natitirang playoff spot, ay masasabi natin na kahit sino naman, basta makapasok na sa playoffs, yan naman masusulyapan na natin ang schedule ngayong araw na to. Magsisimula ang ating araw with Twisted Minds versus TNC Pro Team. Ito na ang final twist ng Twisted Minds matapos ang kanilang masamang run sa second half ng regular season. Sunod naman ay Aurora versus Omega. Magkikita ang number 1 sa ating regular season at susubukan nilang pantayin ang win streak na pinakita ng Onyx Philippines. And of course, our grand finale for our Super Fan Saturday, Team Falcons versus TLPH. TLPH ipaglalaban ang kanilang upper bracket slot, but for Team Falcons, buong season ang nakasalalay dito para sa kanila. A very poetic match. Isa sa mga longest standing rivalries na meron tayo. When TLPH was asked last week kung sino nga ba ang gusto nila makapasok sa playoffs between the Twisted Minds, TNC, Omega, Falcons ang sinagot nila. And how poetic is it na in order para makapasok, yung gusto nilang makapasok, kailangan nilang matalo sa Falcons later on. At ngayon, no, mamaya pa naman magsisimula yan dahil magtatapatan muna ang TNC versus Twisted Minds. Sa harapan nyo ngayon, makikita si MP the King at si Zaida, dalawang junglers na hinahanap ang kanilang moment para mag-shine dito sa ating liga. Currently in the middle of the pack. And of course, makukuha nila yung moment na yon kapag nakapag-playoffs na kanilang mga team. Para ito yung, sabi na ni Wolf, yung pinaka-crucial right now. Yeah. Kasi it feels like ito yung kontrolado mo yung fate mo. Ito yung wala kang aantayin na matalo yung kalbila. Matalo ito, matalo yan. Kailangan ito, ipanalo nyo lang talaga. Yeah, that's the final twist na pwede natin makita, or the final twist. Kasi ito yung huling laban ng Twisted Minds. For TNC, they still have 2 shots to get into the playoffs. Apart from the fact na pwede nilang i-wish na yung Falcons later on ay matalo, dalawa pa yung chance at controllable para dito sa TNC. But that's not true para dito sa Twisted Minds. This is actually their final shot at making it to the playoffs. Bukod sa fact na pwede sila mag-wish na matalo yung Falcons, ito yung kailangan nila ipanalo. At so far naman, meron naman tayong positive na pwedeng tignan sa Twisted Minds. Yeah, that's true. For Twisted Minds, this is their final game ng regular season. Kung hindi sila makakapuntos dito, ay hindi na sila makakakuha pa ng additional points. Their maximum points right now, 6 points. And makukuha lamang nila yan kung sakaling manalo sila against TNC Pro Team. But looking at the first half and the second half of the regular season para sa Twisted Minds, ang ating super rookies of Season 16 ay tila ba'y nahirapan sa pagpatak ng Week 5 to Week 7. So this is the playoffs condition. Ibig sabihin ng playoffs condition, guys, ito lang yung kailangan nilang mangyari para makapasla. If Twisted Minds wins the match against TNC, meron na nga talaga silang chance na makapasok. Because that will mean that they will have 6 points. Undoubtedly, pasok na sila. At ang elimination condition, okay, wag ko kayo malilito ito yung condition para hindi sila makapasok. So if Twisted Minds loses to TNC and then Falcons with TLPH, matik na yan. Para sa number 2 naman, if Twisted loses to TNC today ng 0-2, tapos yung Falcon manalo sa TLPH ng 2-1. So pinaka-simple dito na manalo lang pala. Manalo lang talaga. Tapos ito yung worst case scenario pa. Yung elimination condition. Like, if lahat na nangyari, pagkasalam-salam talaga, yan na yun. Alam mo, pinakita yung records sila in the regular season. Before the patch, 4-5 sila, and then 1
4-3, sorry. And then 1-5 sila recently. Buti na lang nakabangko na yung Twisted Minds. Oo, at para naman sa side no ng sa TNC Pro Team, may dalawa pa silang laro, so ibig sabihin kung sakali lang namang hindi sila manalo sa larong ito, kailangan lang nila manalo against Onyx Philippines para makapagpa-playoffs ngayong regular season 16. Pero for elimination, no, parang medyo madaming kailangan talunin para naman ma-eliminate sila, so medyo nakakahinga pa pala ang TNC. Maganda pa spot nila. Kasi kahit yung elimination condition nila, ang hirap pa rin eh. Parang kailangan parehas talo, parehas sweep. Tapos kailangan 2-0 pa yung Falcons. That's a difficult spot to be in. Or negatively, baliktad pala. That's an okay spot to be in. Kasi hindi mo kailangan mahin masyado yung mga laro. You just have to play your game today. Yeah, I feel like this is the best spot to be in, honestly. If you're considering sa the rest of the 4 remaining teams. I think TNC, you're right. literally, they just need to play well. At least in one game, Oo diba? nga, no? Parang solid na solid to eh. Kung isa-summarize pala, no, kailangan lang nilang manalo ng isang game. Think about it. At napakaganda niyan para sa TNC Pro Team dahil yan naman yung na-earn nila, no, na karapatan at para makapagpasok sa playoffs. And of course, for Benny Cutie na nakita nating naglaro ng napakadaming CC games, I think last week against a 1-1. I think very interesting yung naging approach ng TNC Pro Team doon. They kept the 1-1 open at isasagot nila ng CC ni Benny Cutie. There was a time na sa patch na si Benny Cutie ay kilala din sa mga quote-unquote strong lane na players. So for example, nung hindi pa nag-exist yung gold lane, lalamang siya sa lane like mga tipo mga Tamus, mga Allies, depending on the draft. At parang binabalikan kahit pa paano ng TNC. Different era yung pinaglaro ni Benny Cutie noon. Pero ngayon, back in execution, ngayon na naglalaro siya with his former execution teammates, nakikita natin yung fighter / strong lane ayun na heroes dun sa gold lane. 100% win rate sa Bane. Sarap tignan. Grabe talaga. Benny Cutie. Pero again, that's also true for a lot of other possible fighters na lumabas ngayon. Hayward, ilabas mo na. Okay. Really, isa lang. Oo nga pala, no? Ating resident Leo Mord main, Ranghart. Medyo matagal-tagal na natin hindi nakikita yan. I think the last time that we saw Leo Mord was way back AP Bren na ginamit ito kasabay ng isang high-loss. And right now for Benny Cutie, CC ang kanyang most played. Very interesting na for someone na may anak na pangalan na 1-1, di pala nakalusot ang 1-1 sa kamay ni Benny Cutie, no? Autoban siguro eh. Kasi alam ng mga teams natin na hindi mo pwede bigay yung signature hero niya eh. Oo. At nakakatakot naman kasi talaga, no? Recently, nakakalusot na yung mga 1-1 natin and 50-50 pa rin, especially up against a Farsa. Pero sa ngayon, ang tatanungin natin, total usapang fighter gold lane na rin. Sino nga ba ang best fighter sa gold lane? Nandiyan ang ating mga choices, si CC, Bane, Esmeralda, Ruby, or pwede rin naman kayo mag-comment ng iba. Sigurado yung mga Freya nagagalit na bakit wala sa choices. So might as well comment section ay open. Mag-comment na po kayo ng inyong sagot o pwede naman pag-usapan at magkaroon ng diskusyon sa ating mga social media groups. May interesting dito yung option ng A to C, mga heroes na pang-counter sa Harith gold lane. And you would notice na Harith ay isa sa mga top priority picks in the previous patch, pati rin naman dito sa ating weeks of 5 to 8. Mapapansin natin ni team sa first pick na yung Harith, kahit na open yung mga tipong Lancelot, kinukuha pa rin to. At siguro ang dahilan nun baka dahil open ay mga quote-unquote fighter gold lanes na hard counter doon sa may gold lane na Harith. CC wins that matchup. Bane, ganun din para meron ka nung ultimate shutdown yung isang Harith. Parang kahit ilang beses kang sumayaw, one hit ka pa rin ng isang Bane. And then syempre Esmeralda, one of the traditional counters din sa Harith gold. I think napanood natin kahapon yung Esmeralda. Grabe, yes, cheatable talaga. Kirk had a great performance on that Esmeralda. And so far, no, para sa ating liga, nauuso na nga muli ang mga fighter gold lane, but it's all hinges on that Yi Sun Shin na nakikita na rin natin sa loob ng ating liga na I think one of the best or most played junglers sa ngayon. Kasi yung nabibigay sa'yo na flexibility, hindi naman more of a flexibility, but that extra na mind games na bukod sa kaya ko laruin yung mga traditional na gold laners, pwede pa ako mag-fighter gold laners. So parang pinapaluwag ng isang Yi Sun Shin yung draft para sa mga teams. Yeah, it basically opens up yung so many options na, Yi Sun Shin, hindi ka sure kung
classic marksman lang, di ba? Na gold laner, or pwede ka din actually to go for a gold lane like a CC. And again, excited pa kami sa mga Esmeralda ngayon, na posibilidad ngayon. So many options for the gold. And yesterday no, nakakita pa nga tayo sa Aurora Gaming ng Harith first pick. So mas lalo pang lalabas itong mga fighter gold lanes. Pero depende na rin sa timpla ng ating mga coaches dahil I think it's very interesting to take note as well for both coaches dito sa TNC versus Twisted Minds ay meron silang kakayahan na mag-experiment ng napakaganda. At hindi na natin papatagalin pa, no? Malapit na magsimula, napakabigat na matchup na to. This is Twisted Minds kung sa TNC Pro Team. Kaya welcome na natin ating mga players. All in their minds is to win. Can they do it today? It's Nosha, Kaloy, Sean, MP the King, and Latsu. 100 IQ plays, Twisted Minds! And that is the same condition na kailangan pagigtingin ng Phoenix Army. It's Benny Cutie, Chaknu, Lancy, Zaida, and 3 more. Rising once more, TNC Pro Team! To officiate all of the matches that will be happening today, we have our marshals, Joshua, Chico, Patrick, and JJ. Joining our two teams today would be their respective coaches. It's Coach Bonchan for Twisted Minds and Coach Etamax for TNC Pro Team. Ang unang laban ng araw na ito, MPL Arena, make some noise! Magpapatuloy ang race towards the playoffs at pagsisimula muna para sa Twisted Minds, ang super rookies ng Season 16. Especially, I feel like we've had a lot of time to calibrate dun sa Alice na possible naman i-flex siguro ng Twisted Minds. I feel like yung win rate na nakita kanina, parang road to paangat lang eh. Oo, at kung Alice din lang naman yung usapan, no, siguradong hindi magpapatalo dito si Trimar. Kaya i-welcome na rin natin ang TNC Pro Team, still looking for the playoff spot as well. Yeah, that's Trimar, Zaida, Lancy, Chakdo, and Benny Cutie. Nakita na natin ang XP Alice na mukhang parte na talaga ng mga playable heroes in that lane. Pero what if the Benny Cutie Alice comes back today? Oy, grabe, no? Paano kaya no, kung bumalik din sa gold lane ang revamped na Alice? And looking at the hexagram dito, medyo malapit ang ating laban pero nakakalamang ang TNC Pro Team sa maraming kategorya and most notably dito sa First Blood. Number 1 pa rin ata sa ating liga sa First Blood rate ang side ng TNC Pro Team. Wow, in fairness, with 74%, that's like 3 out of the 4 times na maglalaro sila, makukuha nila yung First Blood na yun. And this is a big credit syempre dun sa mga fast rotations mula dun kay Zaida and also naman para kay Chakno. Don't forget, yung trend natin ngayon, yung usually in control ng early game, minsan dire-diretso ng hash, hindi mo mapigilan eh, di ba? At nagkasabay pa nga yan, I think Aurora and TNC had one of the most spectaculars na laban sa early game kung saan nagtapat yung napaka-agresibo na TNC Pro Team at yung napakalinis na early game ng Aurora Gaming. Kailan ba nangyari yun? I think that was last week, 2-1 ang naging score nun. So for TNC Pro Team, naghahanap sila ng bawi at panalo ngayong week 8. Kaya naman bago pang uminit ng sobra-sobra ang laban na to, balikan muna natin ang moments before this game. Punta na tayo sa Smart 5G Ping Test. What's up everyone? Game. Usap tayo. Masinsinan. Manood kayo ng playoffs guys sa paparating na October 22 to 25. Yan guys. Gaganapin yan guys sa Cuneta Astrodome. Yes sir. Sana makapasok namin ngayon guys para mapanood nyo kami doon. Good luck sa atin syempre. Bigyan natin ng magandang lalaban. Kaya let's go. Medyo madugo to Bigyan natin ng magandang laban ng mga manonood. Better na daw message mo kay Nosha. Yun guys, sabi niya, solo kill niya daw. Hindi solo kill niya daw si Nosha. Jack, ano nga masabi mo kay Kaloy? Focus siya tol. Focus tayong dalawa. Focus na kayong dalawa nak. Okay. Ako si Scotty People. What time is it? It's game time. It's game time, baby. Pakita ko sino mo sangat. Yo po! Magtulong-tulungan tayo. Straight loud daw po. Guys, shoutout sa mga kids na ko dyan. I love you all! Wish ko lang sa birthday ko. Mag-playoffs kami. Let's go! Lord, bigay mo na Lord, oh. Last match na, kumbaga, oh. Hindi ako papayag na isa sa alay-alay natin ang playoffs na natin sa ibang team. Sabi nga sa Jordan Nunes, all I wanna do is winning. Itong laro to para kay Tito at Tita.
Para sa team, para kay Coach Bon. Ay, shoutout sa mga millionaire dyan, ha? What time is it? It's game time! Buko! Ito yung ano ko. Oh, na-prank. Yan ang ating Smart 5G Ping Test. Kitang-kita naman na ready na ang ating mga players. And I think the most valid sentiment here is ayaw talaga nila na maialay nga sa iba. Basta, alam nyo na yun. Alam nyo na yun. Yun, basta yun. Basta And yun. all I wanna do is win. Oo, basta kailangan na manalo. And yun naman talaga yung hinahanap ng dalawang teams na to. Kung sino man nanalo dito ay makakapasok na nga sa playoffs. Kaya naman bago tayo pumunta sa mismong laban, ay puntahan muna natin yung mga kailangan nilang gawin. Ito ang Infinix Keys to Victory sa The How. Welcome to The How. Ako nga pala si Wolf, bringing you the Infinix Keys to Victory. It's Twisted Minds going up against TNC, the last match of Twisted Minds, at kailangan nila ito mapanalo for them to get into the playoffs. What they need to do is to push TNC into the late game and have better end game decision making. Kapansin-pansin na sa TNC, although alam natin na ito yung magaling na late game kind of team, but recently they have struggled when it comes to end game scenarios. In fact, pinapatagal nila yung laban, napapaganda yung mga plays, but in the late game kung saan kailangan nila mag-push or kailangan nilang makasecure ng mga lords, doon sila nagsistruggle. If Twisted Minds can actually push TNC's limits, pwede sila manalo sa series ito. They also have to expect TNC to play non-marksman gold laners and prioritize winning the lane-to-lane matchups. Napakasimple lang yan. Pag nag-draft ang side ng Twisted Minds, they have to make sure na iniisip na agad nila yung lane-to-lane matchups in mind. Para naman kung sakaling magkaroon ng aggressive moves ang side ng TNC, hindi sila madadali agad in the early game. Now for TNC, they have to mind the mid lane matchup and put pressure on Sean. It is also noticeable for Twisted Minds na yung mga panalo nila ay kapag nakapag-scale ng maganda etong si Sean. At kung pinapressure nila constantly yung heroes ni Sean in the draft and into the game itself, this will be better for TNC. Lastly, kailangan nilang ipuwersa ang Twisted Minds na maging farm heavy on their course. Meaning sa ito yung Gold, Jungle, and EXP. Alam natin na ang TNC ay magaling din naman pagdating sa pag-punish ng mga greedy na lineups. And Twisted Minds also have that tendency. If this is gonna be possible para sa TNC, it will be better for them dahil naghahabol din sila ng puntos papunta dun sa playoffs. That's TNC going up against Twisted Minds. Back to the casters. Maraming salamat, Wolf, at narinig nga natin ang salitang farm-heavy course. Ano bang ibig sabihin mo doon, Wolf, na parang ilagay ang TNC Pro Team sa ganong itsura ng draft? Okay, so nagkaroon kasi ng mga times na itong TNC ay umahanap ng mga farm-heavy course ng sabay-sabay. Okay naman yung isa ka lang dito, parang you're just a jungler na farm-heavy. Pero pag tatlo yung mga kailangan ng farm, doon na nagkakaroon ng problema kasi ng TNC. For example, if they want to go doon sa funnel strategy, na meron kayo isang Yi Sun Shin, tapos meron kang dalawang fighter, the gold thing, pasok pa yun. Pero kung kuha ka ng Lancelot plus the Moscow, for example, tapos Arlot pa yung XP mo, doon na sila mahirap kasi lahat ng yun kailangan ng items. Parang pang mid-game yung ganung lineup eh, no? Yes. Parang kailangan pang-mabilisan, pero at the same time, expect mo ba na like 20 minutes game, na back to 20 minutes na naman ba tayo dito? Oo. Parang yun, ano eh, parang sinabing win condition na push TNC into a super late game. Oh, let's see kung yun nga ba yung aabutan natin. Pero bago tayo pupunta sa ating drafting phase, ay pupunta muna tayo sa ating map randomizer. Kahapon ay nakakita tayo ng napakadaming Flying Clouds games at pati na rin mga ilang expanding rivers, pero wala tayong nakita kahit isa na broken walls and dangerous grass. So pare, kung matatanong lang, ano ba yung gusto nyong makitang mapa sa labang ito? Bro, dangerous grass pa rin eh. Ako rin, grass. Okay. Always grass. Okay, grass ang boto ng tatlong hurado. Ano nga ba lalabas dito? Golden buzzer na ba para dito sa grass? Ay, expanding rivers na rin. Kala ko naman walang mag-aangas sa mapang may balbas. Tama. Ito, looking at that expanding rivers, 50% win rate no para sa TNC Pro Team. Pero higit na mas madaming nalaro na sa expanding rivers ang side ng TNC. 6 na laro na sila sa mapang ito. Need no protection from Gamay na the gamay for rain. sure, and I'm already expecting the Kimi ban. Yun na nga, ban out agad ang Kimi dito ni Nosha. Hindi naman maaalala yan, hindi naman kapag rundown na hero. At nabukas yung Yi Sun Shin, automatically picked up by Twisted Minds. TNC, Lancelot ang typical na pinangtatapat nila dito without the Kalea though. Wow. Magkakaroon ng ibang option na ang sa TNC. Kimi, isa din sa mga priorities nila. But Jushin is open. So yun yung unahin nila dito. At parang maganda na rin no, yung Fred rin on the side of
TNC Pro Team dahil nakakuha na rin naman nila yung Zushin. And with the Grok bans, pati na rin yung Kalea, medyo malilimitahan ang magiging choices dito. Hiningi natin, pare. Hiningi natin. This is Benny Cuties. First 1-1 game of the regular season. At sobrang sakto pa na ito yung isa sa mga pinaka-importanting laro nila in the regular season. Kumbaga, called it dito sa ating draft. Pero at the same time, it will change yung priority sa TNC. No? Parang with this kind of draft, parang expect mo na mid to late nga talaga ang mangyayari dito para sa TNC. That's true. And yung 1-1, no, nakita natin heavily counted by na Farsa. Ang tanong ay kukunin ba ito agad? Mukhang hindi. Hylos at Harith ang makukuha ng Twisted Minds. And ibig sabihin nito ay para bang tournament ng hindi magpa-fighter gold lane ang side ng Twisted Minds, Wolf. Yes, parang yung Twisted Minds dito, they are predicting na parang Fred rin yung kukunin ng TNC. Although may option pa nung Lancelot para sa kanila. But again, that's Lancelot plus the 1-1. Farm heavy course yun. Hindi yun yung pwede maging direction dito para sa TNC. Kadalasan ang pinipair up with the 1-1, pagbabalikan natin ibang mga games, it's going to be the Fred rin. Kaya nga lang, ang kakompo ng Fred rin yun is Jushin. So medyo tricky yun kasi parang baka kapusin sila ng early game damage output kung sakaling mag-Fred rin sila. This is a tight spot for TNC. Let's see how they will adapt. But I do feel like Akai or Fred rin is best. Oo, pero mukhang Hayabusa kanilang magiging sagot. Traditional answer against the Harith as well. Papasok na tayo muli sa ating banning phase, no? Na makikita natin na naghahanap pa ng XP lane at mid lane ng side ng Twisted Minds. Oras na ba para magtanggal ng Farsa if you are TNC Pro Team, considering na isa rin yon sa mga pangontra talaga sa 1-1? Actually, iniisip ko nga doon, kamusta yung Esmeralda? I was thinking possible third pick SB ba yung TNC dito, pero parang they don't pick it up, it might get banned out. Just to make sure na libre or free yung Harith dito din, no, siya. At meron din naman kasi nga, I feel like Twisted Minds dapat ang magtanggal na ng Esmeralda at this point, considering na may red 3 or red 4 advantage rather ang side ng TNC Pro Team sa pagdating ng phase 2 picking. At ayun na, yung Farsa na pinag-uusapan natin, Wolf. Yeah. Additionally, yung Kimi pwede rin idagdag sa mga bans dito. Nakatanggal na pare. Oh, that's right. Close up kasi. Tama naman. Tama naman. Makita sa bans eh. Tama naman. Okay. So with the Gat at Katcha, Twisted Minds are making sure na mananalo sila dun sa may Rome na matchup natin. I really like the high loss pick coming out from Twisted Minds para siya very neutral na pick para sa Twisted Minds. Although hindi siya ganun ka signature para kay Kaloy, maganda pa rin naman na meron ka nung hero na madali lang i-execute dun sa mid to Rome matchup. Oo. And in terms of the mid-to-Rome matchup, no, dalawa naman sa mga, actually lahat ng mga players na involved dito, excited ako makita kung ano nga ba yung gagawin ni Sean against Lancy. Kasi in terms of experience sa MPL, we have to give it to Lancy, no? Pero ang grabe din kasi mga naging performances ni Sean sa ating regular season. Especially on the recent ones, pero then again, we are considering na ban out yung mga heroes na gusto gamitin dito ni Sean. Ano ba kaya yung naiiwan? Actually, nagulat ako sa Phobius ban ng TNC. Pwede gamitin ng TNC yung Phobius, but they opted to ban it, which kind of tells me na ang kanilang hero for Trimar ay parang magsa-struggle dun sa Phobius pick mismo. Although Phobius already is good versus Hayabusa at saka itong 1-1, pero dun sa lane matchup kasi parang yun yung kino-consider dito ng TNC. Lapu-Lapu is definitely an option para sa TNC, pero para mas maganda pa kung mga tipong Uranus na to para sa TNC, para may konting kunat sila na pangarap, baka kapusin sila doon. Another option is Badang though for the Rome role naman na TNC. Napaka-safe din kasi, no? Blind pick pa rin ang XP lane kung sakaling kukunin na nila. And it seems na, we talked about this earlier, Alice na magiging pick na side ng TNC Pro Team, which means na open pa rin ang Uranus para dito sa The Admiral na si Lansu. Who's the winning matchup though? Like Alice versus Uranus, who do you think will come out on top? Especially pag wala. Sagasaan na rin. Sobrang magpa-farm lang sila parehas eh. Pag nag-clash na ng early, di ba? Sagasa kasi talaga eh. How likely is it na Hylos pang tapat sa Alice para may pangaunting swap out? Tapos parang na-suppress hero para kay no, it's not Lapu-Lapu. May magandang pinakita si Edward kahapon on that Lapu-Lapu against the Alice. Kung maalala mo, napaka-interesting nung naging build path ng Edward Lapu-Lapu na ito. Yesterday, I think it was a C Halberd second item. Matapos ang War Axe para ma-counter ang Alice na to. Final pick para sa side ng TNC Pro Team. Ano kaya ang kukunin ni Chuck Mamba para sa kanilang first game? Something na may wave clear siguro. Wala na yung Grok. Khalid yata is an option.
Kasi they need some upfront damage dun sa early game. Kasi pinili na dito yung Alice. So yun dun naman gagaling yung kunat factor. So mapupunta ngayon kay Chakto yung damage factor, which kind of tells me that they wanna go for Saber. Saber! Please, Oo ikaw nga, na. no? Kaya Khalid, siguro... Wag lang kay Elkert. Ruby, maybe? There you go. Very... Oldie but goodie. Oh, oldie but goodie. Men, coming from you, totoo yan. At, Okay. At may atake. Joke lang. Bakit? Kakampi ka pero para kang kalaban. Kakampi ka pero yung mga sinasabi mo pang kalaban. Pero men, going back to this series, this is a very important game para sa dalawang kupunan na ito. Naghahanap pa rin ng spot sa loob ng playoffs ang Twisted Minds at TNC Pro Team. Kung sino mang mananalo dito, correct me if I'm wrong, Wolf, ay pasok na sa playoffs dahil maaatim na nila yung 6 points. So kung sabihin natin hindi man pasok, ay napakataas ng tsansa na kasama na nga sila sa makakapasok sa sunod na kabanata ng MPL. I'm here to confirm na tama yun. Kung sino man nalo sa series sa match na to, it's going to be playoffs for them. Ganun ka-importante ang matchup na to. The last time na nagkita ang Twisted Minds pati na rin ang TNC, it was in favor of TNC 2-1. Isa sa mga strict stoppers ng Twisted Minds. Welcome to Mobile Legends! Magbabago ba ang fate ng Twisted Minds? Well, we're about to find out dahil papasok na tayo sa Game 1 of this Best of 3 series, ang pinakaunang serye natin in this Super Fan Saturday in Week 8. So ito na yung pinakauling triple header natin para sa Season 16. And here we go, Ultra Leash Gaming para dito kay Chakno. And with the roam changes, no, parang iba talaga yung takbo ng ating laro ngayon. Yung gusto sabihin kasi it feels like ibang atmosphere nung una silang nagtapat. Iba din yung mga hero na pinipick at ibang-iba yung priorities on the map. Especially since the roamer update, hindi pa sila yun yung unang fighting. Ang maganda rin dito kasi pag nag-leash ka doon sa isang Hayabusa, after the changes, Hayabusa is a slower type of jungler kumpara sa mga tipong Lancelot. And in this case, Yizun Shin. But that will change, Chakno. Simula maaga, Chakno dito. No flicker yun Wow, okay. Sean, definitely one of the safer mid laners gamit niya ngayon with the camera. So siguro na mas taas yung chance na mag-survive against Chakno. So sabi ni Chakno, ayoko na munang magsayang ng oras dyan. Oo, ito ang maganda doon ay kahit pa paano, no, walang purify si Nosha for the potential turtle fight na kasama yung gold laners. Let's not forget, nandito tayo sa Expanding Rivers. Minsan nakakasama na ang ating mga gold laners in the first turtle fight. I'm really curious kung ano nangyari doon. Of course, this is Benny Cuties 1-1. Meron siyang inspire na ginamit. Wala pang siya agad 300. Medyo madami ng binatong skills onto Lancy's. Very low. Nagamit din ang kanyang ejector. Pero looks like it could be Shadow Kill going over. Sean going down. And 2 remaining night grade pa. 1 for 1. Grabe ang lakas ng damage. Out ng Zaida dito. Double kill on the Hayabusa. Make that 3. Napakaganda ng takbo na yun para sa TNC Pro Team. A 3-0 start para dito kay Zaida. You mentioned the word slow kanina, Wood. Sabi mo medyo mabagal na ngayon ang Hayabusa. Pinapabilis ba ng 3-0 yan? Pinapabilis talaga ng 3-0 yan. Tapos makakuha pa ng turtle freely against Twisted Minds. Yung leash na ginawa ni Chapton na maging maganda pa talaga, but Hansu snatches the turtle. Grabe. Hindi talaga breaker. Hindi pala free. Never mind. Libre na Admiral pa. And at least may nakuha pa balik ang Twisted Minds. No? That cuts the gold lead back to 1,000 para dito sa TNC Pro Team. At mukhang bumabalik na naman sa regular programming ang ating laro. Lamang pa rin naman ang Harith against a 1-1. Pero in terms of score, medyo delix na ang 0-1 na isang Harith. And being reminded na isang joy ng magandang synergy niya with Assassin Junglers is that it provides penetration or kung hindi man anti-armor. Kapag may meron siyang minus armor na binibigay, it increases the damage of his teammates kapag tinatamaan ka ng mga missiles. Nanabot, pumasok na naman. And of course, Ejector will not be in range. Si Kaloy naman malapit lang din. MP na rin pwede mag-follow up sa caliber ng nabibigyan. Okay, so mataas pa rin yung pressure dito ng TNC. Actually, Chakto kahit yata tumatayo lang. May pressure na eh. May aura talaga yan. Pero mukhang si Benny Cutie, medyo delikado din sa may bandang ibaba. Pero makakapag-farm pa rin naman. That's 2 siege minions na kanyang makukuha. Mapoprotektahan pa niya ang plato sa kanyang lane. Overall, a very safe experience para dito sa TNC Pro Team. Bumabagal ang pace ng ating laro, Wolf. Sino ba nakakalabang pag bumabagal ang ating pace? Well, we don't know na TNC, mas maganda yung scaling nila kung dahil sa dami ng heroes, dami ng scaling heroes nila between the 1-1 Hayabusa tsaka na rin itong Alice.
Kumpara yan dun sa Twisted Minds na nakadepende sila dito sa Yi Sun-shin. At kung isipin pa nga natin, itong Harith hindi ganun kalakas sa late game dahil dun sa presence ng isang Hayabusa. So, if we compare those two teams, mas lala mga TNC kapag ganito quiet yung mga nangyayari. Especially since napabilis na nga yung farming ni Zaida. Sabi ni Zaida, okay, may gamit na ako. Medyo tumaas yung damage ko ng konti. So, bibilis natin yung farming ko. Dahil doon. And he doesn't mind kung ayaw mag-engage dito Twisted. He's gonna take this all day long. Tapos nag-invade pa sila ngayon doon sa mga small camps dito ng Twisted. Saktong-sakto, no, nasilip natin sa ating Infinix in-game equipment na nakuha na nga ni Zaida ang kanyang Hunter Strike. Pero kung mauuna ang Twisted Minds sa pagong na ito, in fact, hindi na nga ata makakapag-contest pa. That's gonna be MP the King securing the turtle. Pero sabi nila, let's take some kills happening there. It's the red carpet. Nilapag na mga kaibigan. Pumabas Zaida with a shadow kill. Pinagpasapasahan na ang damage. Decent amount of DPS coming in from TNC. Pero sabi nila, hindi pa yata tapos. Pwede pa ng Land Shaker bahagya and get some damage into TNC. Pero sabi nila, kaya nilang i-regen yan. TNC still looking fire even after all that. One for Turtle Wolf. Nakakalamang pa rin ang TNC. Despite the expanding rivers na meron sanang tutulong sa Twisted Minds, sama pa yung Glorious Pathway, hindi enough para mahabol si Chakno. And that's mainly because of Trimar. Yung ginawa niyang play gamit yung kanyang stun mula dito sa isang Alice. Ang laking bagay versus Heroes na wala talagang unlimited dashes compared to TNC na meron silang pang abot dun sa likuran with their dashes or mga blinks. Hindi yun available para sa Twisted Minds. At yun naman talaga yung kagandahan no, ng revamp na Alice. Yung napakalaking AOE ng Throne of Ruin o yung stun sa kanyang ultimate ay kayang i-cover yung buong Turtle or Lord Pit. Kaya naman napakadali na mag-engage for TNC Pro Team. Isabay mo pa yung fact na nandyan si Chakno at nagpapatuloy lang ang ating laro. 5 minutes in mga kaibigan, 1.5k pa rin ang lamang ng TNC Pro Team. Mukhang stalemate na ang itsura ng ating laro. Wala pang nakakalamang ng sobrang laki. Parang susubukan nilang gumawa ng lamang dito sa baba. Oh, look at that. Chakno close by Trimar. Nagka-cut off na agad ng backup. Ngayon pa lang. So that means na gusto nilang gumawa ng play dito sa baba pero wala silang minions. They can't really push Twisted. Sabi Twisted, ayaw namin, mamaya na lang. Mamaya na lang talaga kasi parang yung Turtle ang kanilang punteriya. 20 segundos bago lumabas ang pinakauling bagong ng larong ito. At lamang pa rin naman ang TNC Pro Team. But that doesn't mean na hindi kayang pumalag ng Twisted Minds. Sa 1,000 kalahating kalamangan ng TNC Pro Team Wolf, kaya pa rin naman ang patas na team fight, no? Well, especially kung retriad kasi MP the King lumalamang ngayon ng EXP over Zaida. If Twisted Minds are careful na kumuha sila ng isang retry battle win tapos mag-out na lang din or mag-punish na lang ng mga nag-overextend mula sa TNC, that would be better sa kanila. But knowing na yung TNC ay lamang ng 1,600 gold, it's much better na wag nang mag-head-on collision versus TNC. Well, they have no choice right now. Pero kung di makipag-collision dito, Kaloy very low. Napabata ang Glorious Pathway. Very free at manggaganap dito. And the game very low. Zaida with the turtle. And ngayon naghahabol na, nag-run down na. Si Lancy, hinahabol si Trimart as well. Pero Nosha will get that kill as uy, Sean, nakakatakas pa yata. And he will, Kaloy, siya muna ang alay dito. Pero it's gonna be a turtle and a kill para sa TNC. Naging 2 for 1 trade pa pare ko. TNC Pro Team lulobo ang kanila gold. Hinahanap na si Nosha. Conceal na gamit na rin. Mukhang kakabit yung Ugi Shadow kill. Pero hindi naman natasapat ng damage. Makakatakas si Nosha. Pero ayan na, yung Lansu sa likod. Si Lansu ang breakout player dito so far. He has been doing so many unexpected things, keeping Twisted in the game. Great plays coming out from Chakno mula dun sa TNC, and that's how they won the turtle fight. Nakuha agad yung ejector kay MP the King, and then eventually won the fight afterwards. However, Nosha holding his ground, ginamit yung Zaman Force para makaligtas kay Zaida, makapunta dun sa kanyang turret, and then eventually the punishment mula kay Lansu. Well done mula kay Admiral. Looking at the Infinix game equipment, may 1,000 kalamangan pala dito yung Hayabusa against the Yi Sun-shin. At napakalaking bagay nito, no? Dahil sanay na sanay tayo. Kapag may Yi Sun-shin na kalaban, always lamang yan ng mga 500 to 1,000. That's right. This time, although nakakuha ng level advantage, the King at a certain point in this game, yung farming at yung mga extra gold kasi na nakakuha dito ni Zaida ay napakaganda. Especially dahil dun sa ating patch. Alam natin, humina yung gold from minions as well as creeps. Pero hindi naapektuhan yung sa mga hero kills. That's why itong 5-0-1 record ni Zaida ang nagbigay sa kanya ng distinct advantage over MP the King when it comes to farm. Yeah, not to mention, hindi din basta-bastang
makapaglakad si MP the King. Dahil din kaya siguro sa presence ng Johet. Oo, napakahirap, no? Even if you have the traceless, minsan kasi binibait out, no? Especially we're talking about Chuck, no? Grabing experience ng manlalaro na to in terms of pick-off setting. Yan nga ang mga tinuturing ng mga old gods ng mga roamers natin. Even yung mga sikat na mga roamers ngayon, yan ang iniidolo ng idolo mo. At ngayon, sinisimulan na ng Twisted Minds ang Lord na ito. Nice mounted shocker, tas grabe si Kaloy mang zone. Grabe naman to, talagang super burst. Fast-paced na Lord, hindi na nakahabol. TNC, they did not see that coming. Kaloy muna magiging ally just for division. Pero dahil yata doon, pwede yata makapush ang TNC. What a play mula kay Kaloy. Sinakripisyo yung kanyang sarili para lang makakuha ng burst. Rejected play! Lanzo again on target. Sabi nila, breakout player ka pala. You're gonna go down first. Benny Cutie with a kill. No siya nakahabol pa rin. He's still in it, but only barely. 3 Marquez nag-ahabol dito. And that's gonna be him going down. Medyo madami ng turret hits na tinanggap. Oo, pero mukhang hindi na nga magagamit ng Twisted Minds ang Lord na yun. Great engage mula dito sa TNC Pro Team. Alam nilang sapat na kanilang bawas. Dahil dyan, magiging negative pa yung Lord advantage sana ng Twisted Minds. That's interesting. Binato yung minion pero hindi sumabog yung holy defense, the holy shields. But was a nifty play mula doon kay Chakno. I honestly think that sasabog dapat yun. But I think yung time kasi may konting animation yan eh. But you said it perfectly, Womi. Yung TNC, na-identify nila na lamang talaga sila when it comes to damage output. Especially kasi malaki na yung advantage ni Zaida. And that's the sole reason kung bakit nanalo yung TNC the fight afterwards. Of course, you have to factor in na wala na si Kaloy dun sa moment na yun. So walang revitalize. Kaya naman nung sumuko doon si Zaida, mabilis siyang napatay si MP the King. And the item advantage na meron dito, TNC, they could dive. Magiging perfect na sana yun kung itong si Trimar ay hindi naging over-aggressive at nag-dive at nakaka-outplay doon ni Nosha. But apart from that, TNC are really feeling yung advantage na meron sila because of the gold that they have. At dito natin talaga masasabi no, yung importance ng mga XP laners and roamers natin na kapag ka may kulang na isa, ay madalas ay kaya kang angasan o mamamain ka ng kalaban mo. And right now for TNC Pro Team, controlling 70% of the map at itutuloy pa ata nila yung pag-push dito sa may bandang itaas. At iyan na nga, binato na ang pinagpapawal na ejector kapag may holy shields pa. Yun na pala yun. One of the perks of a Johet na hindi natin na-explore, no? Yes. Masyado, especially since yung time na common si Johet, wala pang shields dun. Ay, actually, meron na at some latter at some point, right? Actually, si JP yung unang gumawa ng ganitong jutsu. Correct. Pero bihira na yan eh. So, that's something that's a really good perk. Especially right now, very early aggression coming in from Zaida. Aga na force, and that just means na may iwan ang Twisted sa loob ng base nila. Napakakunat na ng alis pare. Infinix in-game equipment. At kita na nga natin na lumalaki rin ang kalamangan dito ni Zaida. But here comes Kaloy. Ay, red carpet na. Chakno ang hinahanap at sinifocus down nila. Neymar as well. Going for the fate. Maneuver, Chakno. Flicker out muna. Kaloy nasa harapan. Medyo mababa na ang buhay. Lumipad na si Benny QD. Killing spree na. Ang kanyang one weapon. Look at that. Zaida some decent damage with the shadow kill. Napakasakit na ng Hayabusa na ito. Pero si Sean ay hinahunting ng TNC Pro Team. May makakalabas nga bang kaguro na buhay dito. Chakno looking for the ultimate pero hindi pa available. Pero si Zaida hindi kakapit ang shadow. Pero may hugi shadow kill ba? Mukhang wala! The field trip! Grabe si Sean, inikot yung buong mapa! Wow! Nakaprep na yung isang payong niya, tapos nung i-ejector na siya ni Chakno, nag-flicker siya ng ever so slightly lang para hindi siya mawala doon sa payong, sabay magpayong palayo. Tapakan pa niya yung Cyclone. Ay, beautiful sequence mula kay Sean na kailangan talaga ng Twisted Minds na maging online na sa ngayon. You have 2 items up on this Kagura. Not yet enough. Kailangan niya ng ikatlong item para talaga ma-burst niya yung mga importante. Chakno! Oh my goodness, Chakno going down without a fight. And that is a really quick -1 para dito sa Twisted Minds. Naku, na-level yata nila playing field right now. Oh my goodness! Really disappeared from the map. Nag-evaporate yung mga HP bar nila and now Kaloy is gone as well. Naku, mukhang itutuloy ata na Twisted Minds ang lure na ito. 3 Marquez tumatangke pero mukhang yun yung overturn ay sa isa lamang tatama. At yung hold ito ng TNC Pro Team, their jungler still alive. Si Kaloy ay 20 segundos bago mabubuhay and there you go, the reset. Hahawakan nito ng Twisted Minds. Ipa-burst na ata ng mga twist. 3v4 yan, 3v4 yan. I don't think they want to risk it going for the full reset. Yeah, Sean, wala siya masyadong mana to work with in this team fight. They know na magre-respond na rin ito si Chakno. Costly mistakes mula sa ibang mga miyembro dito TNC.
Chakno, nagulat din talaga sa ginawa doon na Twisted Minds, not expecting na pwede siyang i-burst ng ganun-ganun lang. That is little resources na kinumit ng Twisted Minds then during that moment. However, ito na yung mga pagbabago kasi this time TNC magiging preparado na sa Lord Dance natin. Oo. At again, available lang lahat ng mga battle spells para sa laban na ito. TNC pa rin ang hahawak ng Lord. This is going to be the second or no first Lord of the game. At grabe mang zone si Trimar. Kaloy naghahanap ng angulo. That's a really good zone. Pumasok na. Throne of Ruin already used up. Sean, nasa likod. Sinalo niya ang kanyang shadow kill makatakas. And si Kaloy na naman ay mawawala. TNC right on the docket. Mahirap na labanan. Zaida getting that Lord. Oo, tutuloy nila. Hindi pa dito. Lancy nandun sa may bandang likod. Pero mag-isa na si Lanzo ay 2v1 against the Admiral in 2. Pero mukhang makakatakas naman with a slice as well. Si MP nandun sa may bandang bababa. Dalawang laban ang ating nakikita at nagsishift na nga si Lanzo dito. Yung nahanap na rin niya at makakabalik pa. Muntik pa makaprediksi. And looks like that will be it. It's gonna be Lanzo going down. Muntikan na maging huge outplay. Grabe mechanics mula sa dalawang teams natin. With that shutdown onto Zaida, but nevertheless, TNC still winning that team fight dahil nabuhay sila dun sa initial burst ng Twisted Minds, and then Benecutie finding the angle to go on to kill etong si Nosha. Maximum effort mula kay Loig using the glorious pathway to slow down TNC. Chakno pa with the immortality as well. Oh, no. And that's gonna be good Nosha. Nosha with the damage. Good amount of DPS, pero looks like the minions are way too much. Yung Lord at taas pa ng buhay going for the lock. Throne of Ruin misses as well. Mga clear pa nga yata dito ng Twisted. Oo, makiklear pa si Lanzo. Ibabalik na rin. Buhay na yung lapu-lapu. Bravest fighter in. Benecutie na pilitang lumabas at mukhang makakadepend sa pangaang side ng Twisted Minds, pero hindi pa tapos. And bulata ang call ng TNC Pro Team. Staying alive. There goes the shadow kill. And di maiiwasan. Walang wit of nature o ano man. It is gonna be 3-war going down though. So wala nang frontline masyado dito ang TNC. Benecutie naghanap ng opening shot na napakababa na. Nosha! He's alive! He's got the Zaman Force and gamit na. Vlad Shaker misses on the Benecutie. He's gonna have to back off kasama si Zaida. Grabing puso pinapakita ng Twisted. Depensang Marino para dito kay Lanzo at sa Twisted Minds. Anong nangyari doon, pare? Nice defense camera from Twisted Minds. Nung pagka-spawn doon ni MP the King, ang ginawa niya ay naghanap siya ng mga target for that stun doon sa bangka. Pero instead may target dun sa mga heroes, tinarget niya sa minion wave. That bought him enough time. Tapos nung dumating na dito si Zaida, maganda man yung play to actually go to MP the King, eventually eliminating itong si MP the King. But Twisted Minds with a clutch plays mula kay Nosha, and then si Sean na hinatak yung minion wave that also made it so na itong TNC ay na-attract din sa kanya, na lure nitong Kagura ay mga members ng TNC. Bukod sa minions, pati yung mga heroes, they have overcommitted. Trimar eventually exposed doon sa Torre, and Twisted Minds collected the kills afterwards. So many clutch plays, but it doesn't change the fact na lugi ngayon ng Twisted Minds. Napakalaking lugi talaga dahil 3 inhibitor turrets ang wala para sa side ng Twisted Minds at magkakalord na rin for TNC Pro Team. Delikadong umalis sa loob ng base if you are against TNC Pro Team. Dahil alam na natin yung mga players na ito ay napakatakas talaga ng kanilang aggression and yung killer instinct na tinatawag natin. Yeah, killer instinct is 100% as well as a survival instinct naman ng Twisted Minds. Si Sean yung gumawa pa ng ganung play na maikot pa yung mga minions. That's very impressive. Oh, here comes the Mountain Shocker. Nagamit na ni MP the King. Here comes the Lord as well. At nasa pwesto na nga TNC Pro Team. Hindi tatama ang bangka. But here comes the Throne of Ruin! Gamit na, and ang ganda ng pasok dito ni Freemart. Tinatangke ang buong lineup dito ng Twisted. Kasama yung Lord doon sa likod. Looks like ma-isolate dito sa ngayon. Itong si Lanzo. He can stay alive. Nakalipat. Pero nagamit na ang Winter Crown. The huge advantage he got. Shot with the flicker in. And huge. Same umbrella open as well. Oh my God! No way! Zaida is still alive. Pero very cute. Nilipat na ba? Pero nagamit na. Nakikipag sa bayan ng kampasan. And he's gonna be on top. Evil King. Sana ang 1v2. Hindi na niya kinaya pa. At sa labanan ng micro, TNC ang nanaig. 3 waves incoming. Nilapag na ang headset. And that will be game number 1 with a massive exchange of blows. TNC on top. Ang pixels lang pwedeng magkaroon ng pagkakaiba dun sa bakbakan na yon. Nosha just stepping out of the Zaman Force a few pixels away sa dulo ng krus. Kaya hindi niya na-reset
yung mga dash. Then MP the King, just waiting for the right time para i-fully charge. Yung bana niya, hindi rin tumama, na outplay siya ni Zaida. So many outplays haven't even shown. Doing his best. Wow. With a flicker plays, with a burst down, but Pixels lang yung naging saving grace para sa TNC doon. Well played with a micro on both ends. Oo, napakagandang game 1 sa hagutan ng mga micro. At kaya pa sabihin natin na nakaalam mga TNC Pro Team na napakalaki. Come that second Lord fight ay nakadepensa pa rin ang side ng Twisted Minds. Nasubukan pa rin nilang lumaban. In fact, napunta na nga sa microhan sa pinakadulong team fight natin. And with that, TNC Pro Team pa rin naman ang makakalamang at ang ating MVP walang iba kundi si Zaida on his Hayabusa performance. Napaka-perfecto ng kanyang early game dito. 3-0 within the first 2 minutes of the game. That's right. 10-1 and 5 eventually with 62% kill participation. Our MVP Zaida played so well this game. At ang importante pa dito is alam niya na malakas siya. So talagang ginagamit niya yung advantage na meron siya to press it and bully yung mga members ng Twisted Minds. Putting himself in the right spots and almost all of the moments dito sa ating laro. And when we are talking about the 1-1 ni Benny Cutie, hindi masyado nabigyan ng highlights dahil sinimulan agad ni Zaida yung early game na dapat ay mapupunta sa Twisted Minds with this Hylos, with this Kagura, and the Yisun Chain nullified all together with a triple kill mula kay Zaida. Actually, matalino din yung ginawa dito ni nung Twisted Minds. They already used up yung mga Winter Crown, trying to nullify Benny Cutie as much as possible para hindi siya masyado makapagwala. But at the same time, Martizi is already, alam mo yung nag-set up na siya ng mga laban na hindi mo kailangan talagang lumipad. Technically, mag-TPS na kayo mula sa likod. Oo, and ang ganda nga ng mga naging hatian ng mga laban natin dito in a way na laging naiiwan yung mga frontliners ng side ng Twisted Minds dahil na sa efforts dito ni Martizi. No? You would always see Lansun na nasa harapan ng TNC Pro Team and in a team fight kung saan lugi kayo ng 3,000, 4,000. A few seconds is all it takes para dito sa TNC Pro Team na tunawin yung frontliners. Yeah. But nakikita natin yung strength nung burst down ng TNC. Pero ang importante kasi dito yung frontlining na ipinapakita kayo ni Chakno as well nitong si 3mar. Although there were some mistakes were committed mula doon sa ating Alice, binibigyan pa rin tayo ng preview kung paano nga ba yung maximum level na pwedeng mabigay na maambag na isang Alice being that frontliner. But now, we have to talk about the important highlights. Sean dito, in-attract yung mga minion wave. No, siya ibig din na kanya hanggang dulo under duress. And then this time, sobrang layo ng mga pwestuhan. Lansun just battling it out against and of course that Winter Crown. Look at Sean with the timing para makakuha ng important burst downs. But most importantly, kung paano nila i-avoid itong si Nosha, paano nila i-outplay. Look at this duo, Zaida and Benny Cutie. Nosha dashing out, grabe, parang ilan yun? 5 pixels? 5 inches? Oo. Dun sa cruise? Ay, Hindi nag-reset. Grabe, hindi nag-reset din. Oo, pati yung Pixels lang, men. Pati yung arrow ni Yisun Chin din, pixels din lang. And alam ni Benny Cutie kung ano yung nangyari doon. Hyped after that game 1 performance at hindi ko na nga namalayan na halos 18 minutes pala ang larong iyon. And ito yung interesting fact, no, Wolf. Yesterday nakakita tayo ng mga flying clouds na natapos ng 13 minutes at yung mga expanding rivers natin ay umabot ng mga 20 minutos. And this time around, a 17-minute game, almost an 18-minute game. Expanding rivers, parang nababago yung timpla ng mga teams natin sa mga mapa compared to the first iteration ng mga gameplay nila dito. You know what, I wanna nerd out about it, Omi, actually. Kung sabihin natin about dun sa mismong place na nga talaga yung dahilan kung bakit tumatagal yung mapa. But I think in this particular game, nasa playstyle na ng dalawang teams. Lalo na kasi pinili ng TNC na kumuha ng Alice, 1-1 at Hayabusa. For sure, they want to take it to the late game. Kung saan yung Twisted Minds kapos na dito sa firepower. It just so happened na naka-early yung TNC. Kaya natin naisip na, siguro bibilis tong laban na to. But in fact, I think it was just the hero choices ng TNC kung bakit tumagal tong laban na to. Oo, and looking at yung, I think, Infinix keys to victory natin, before we start this, we talked about the core, farm-heavy cores na mga nilalabas ng TNC Pro Team. Is this one of the compositions? So ito ba yung nakakalusot, G? Nakakatagos naman na. I guess you can really get away with so much kapag naka-early ka ng 3-1 dun sa Hayabusa. Right, I mean, yes. Yun siguro yun. Pero kung tatanungin ako tatagos pa, I think it's just dependent on the playstyle. Para dito sa Twisted Minds, they were so all-in on their composition with the Seas and shit. Understandable. I think their draft is good. I think Lanzo played well. Yun nga lang, hindi pa sila ganun ka
komportable dito sa ating game na yung TNC ay nagpapatagal ng laro. At siguro ang kailangan lang tandaan dito ng Twisted Minds, kung mag-all tayo dito sa ating strategy, let's not forfeit the early game. Huwag nating hayaan maka-early yung TNC like that. This Jawhead, for sure, nagulat sila doon. But there were so many times that this could have been avoided. Bakit nagkaroon din ng solo kill, diba? Doon kay Anosha versus Very Cute. These are the things na pwedeng i-consider dito ng Twisted Minds na baka execution lang tayo nadali. And now looking at our big four, ang ating wingman ay walang iba kundi si Chakno, Sandbag, si Kaloy, and of course the carry, Nosha on his Haddock performance. But our BPI rich guy, sa pinakauna niyang 1-1 game dito sa regular season 16, ay si Very Cutie ang makakakuha ng parangal na ito. Maisip mo parang ito yung mga tinatago hanggang dulo eh. Ito yung literal na tinagong alas. Break glass in case of emergency. Ito na yun sa loob si 1-1 sa TNC. Imagine mo, 8 weeks, 2 buwan na hindi pinakita. Well, sa totoo lang, no, wala naman siyang choice kasi binaban parati yung 1-1 for 7 weeks straight. Yun ang masakit. Pero ngayon na naiwang bukas, eh, syempre, kinuha na ng chance ni Benny Cutie na ilabas ang kanyang 1-1 dahil dyan siya ang ating BPI rich guy. And with that, Game 1 mapupunta sa kamay ng TNC Pro Team. Twisted Minds ngayon nanganganib. Matagal-tagal na simula nung huling pagkapanalo ng Twisted Minds. And they are looking shaken after that game number 1. Pero sana no ay umabot to ng 3 games kasi mabigat talaga yung ano nito eh. Yung bearing sa ating playoffs. Very important to win in this match and that's also very true para sa Twisted Minds. And speaking of playoffs, no, you can show your support for your favorite team in the playoffs with Aurora in the first seed. Abangan pa ang ibang teams na susunod. Tickets are selling out fast kaya tara na agad and cheer for your squad. Bali-balita ko ay nagkaubusan na nga sa mga grand finals pero may mga ibang araw pa naman na pwede kayong bumili so make sure to secure your tickets now dahil hindi lang naman yun yung mga gusto nating ipakita no dahil nandito rin ang MPL Festival in the playoffs para ipahatid sa inyong super fans ang isang super na experience. Join us at the Cuneta Astrodome from October 22 to 26. See you all there. Sana may chance tayong ikutin to mga pare ko kasi pag-caster ka minsan nandito ka lang talaga eh. Okay. Wala ba tayong event dyan na gagawin? Feeling ko mayroon dapat eh. Madami. Maraming nakadata. Abangan nyo yung mga, follow nyo na yung mga casters guys kasi ganito yung mangyayari. May ganap. May mga ganap kami. At bukod dyan, itong si idol nating si Very Own Odin. Ay balita ko mag-iikot-ikot. So, ayan, abangan nyo. Hanapin. Find the missing Odin. Oo. Ang makakita daw kay Odin ay may epic skin. Wow! Mula kay Burrito. Napakabait. Ganon kabait si Burrito guys. Hanapin nyo si Odin pero si Burrito ang magbibigay sa inyo ng epic skin. Ibang Sponsor pala si Idol. Pero men, ibang klase ang ating nakitang game number 1. May kruhan ang naging ending nun. Yesterday, ang ating theme of the day ay mga one-way push. Ngayon ang mukhang ang ating theme of the day ay may kruhan. Entering game number 2. Sa tingin mo ba ay magkakaroon ng major changes para sa Twisted Minds? Yes. Tingin ko yung baka maghanap sila ng mga heroes para kay Kaloy na pang-catch na talaga. Gusto ko makita talaga yung sabayan ng Lanzo Kaloy na parang malupitan talaga mga initiations eh. But that will also mean na baka magkaroon ng shift dun kay MP the King na baka hindi na siya yung parang maging funnel ng mga scenario na yun kasi kailangan ng pang frontline eh. So mga ganun. I think what I understand from the perspective of Twisted Minds when it comes to drafting, kapag may isang catch, for example, si Lanzo ay magka-catch na, si Kaloy magsusustain na siya. And then vice versa, kapag sustain na itong si Lanzo, kunwari yung Reyna siya, magkakaleya na si Kaloy, which is catch. Parang ganun. So what if yung ilagay nila kay MP the King is yung parang pang-sustain, tapos yung catch dun kay Lanzo at kay Kaloy? Teka, catch kay Kaloy, Saber. Saktong-sakto. Pero sana kaleya at some point. Pero jokes aside, of course, ay marami pang ganap dito sa MPL Arena. Kaya pumunta muna tayo kasama ang host. Balita ko may guest tayo. You're right, casters. We have our guests here from the MPL Battle Trips. Gabi, iba, hep, hep. Iba, hep, hep. Buhay na buhay ang MPL Battle Trips natin ngayon. May kasama tayong dalawang alay, ST community leaders. Guys, pakilala naman kayo. Hi, I am Glyceline G. po, a student leader from Golden Faith Academy.
I am Kyle Cedric Santos. I am part of MLBPH Community Heroes. Grabe, no? Parang ang ganda ng buhok mo, ha? Parang familiar ka. Hindi ba ikaw yung sa clear head super fan of the, ikaw ba? Ano po natin yun? Ilubog na natin sa ating mga alaala. Ilubog na, Kuya Jaira, ikaw na bahala dito mamaya. Pero hindi, one thing that I want you guys to take note of is the entirety of the event. Sino first time na manood sa MPL Arena? Out of everyone, first time? First time? Liza, ikaw din, first time. How does it feel like to watch it for the first time? Lalo na ngayon, elimination rounds pa. Masaya po kasi first time namin eh. Tapos yung mga kasama ko pa po, bang sobrang ingay. Like, parang... Lapit mo yung mic kasi hindi ko marinig kasi maingay daw sila eh. Well, it was fun po to come here kasi it was a pleasure po kasi... Okay, iyak. Thank you po sa Mountain Student Leaders for having it to come true. Actually, ang isa sa mga bagay na sinisilip ko dito, kasi ikaw, hindi lang naman ito ang unang beses na nakapanood ka eh. So, more or less, with all of the teams na meron tayo dito ngayon, sino ba sa tingin mo ang makakakuha ng panalo between these two teams? Uy, bayan. Uy, bakit meron kang side comment? Sige, Kyle, para sa'yo, sino? Feeling ko po, TNC. Feeling mo, TNC? Ay, oo nga, parang marami kang supporters ng TNC. Bakit TNC? With the plays na pinakita po nila, lalo sa first game, I think po talaga, kaya nilang maging consistent with their gameplays. And ayun, yun yung magdadala sa kanila ng victory. And honestly, sa playoffs. the Phoenix Army are also manifesting for that one. Guys, ang dami nyo dito today. Nandito kayo buong araw to watch the games, yes? So, yes, paano ba nangyayari to? Paano ba makakasali sa MPL Battle Trips? You need, you need to go to the Mountain Student Leaders. Okay. You need to go to the Mountain Student Leaders po. Tapos may parang sasagutan lang po kayo doon. Like, certain question. Tapos after doon, may ipifill out lang po kayo. Then, ayun pa. Yan guys. See you next season. Kasi for regular season lang yung battle trips. So yan, just follow the MLBPH Community Heroes and also the Mountain Student Leaders PAs. And just need to fill up the form. Register there and you just need to answer a simple question and you'll get a free pass here in battle trips. Ayun po. See you there. I like it. I like the idea, guys. Maraming salamat sa pagpunta dito. Hopefully you get to enjoy the rest of the show. Parinig nga ako na isa panghiyawan mula sa lahat. We are gonna be tossing it right back. Wala nang lunas to mga to. Balikan natin sa casters. Hindi naman ata kailangan hanapan ng lunas ang kasiyahan. Welcome back to the casting desk at grabe yung energy ng ating mga students mula sa battle trips. At katulad na lamang na sinabi ni Kuya kanina na, by the way, napakaganda ng buhok, ay pwede kayong mag-fill out lamang ng form. Hanapin lamang ang Moonton Student Leaders para makasali kayo sa battle trips next season na sigurado naman na marami pang mga estudyante na gustong manood ng live ng MPL. Grabe yung mga students natin. Parang si Omi pag di nagkakast. Ayo. Panoorin niyo po ang paparting na vlog mula sa aking... Ayan! Makikita niyo ang tunay na kulay. Ang tunay na kulay. Naming lahat actually. So abangan niyo doon. Well, ito na yun. Ang tunay na kulay na TNC Pro Team para dito sa game number 2 would be blue. Dahil blue side ang kanilang kukunin. It's sa pagkakaalam ko, Twisted Minds, pinili ba nila yung blue kanina? Actually, ang tanong ko dito... Yes, blue side na Twisted Minds kanina, so nag-swap. Swap out. Home team kasi ngayon ang Twisted Minds, so they did pick the blue side in the first game. So, very interesting nga. Ano nangyayari sa Alice ngayon? Ba't parang ang taas ng win rate ng Alice yata ngayon simula kahapon? I believe na parang ito yung mga point in time na parang biglang na-figure out ng mga teams kung paano laruin yung isang Alice at nakikita nila na re-respect nila kung ganito kalakas. Tapos yung mga teams na hindi nag-practice against Alice, sila yung mga nagsastruggle. Nasa-surpresa Nasa-surpresa sila. Oo. Well, tingnan natin kung anong mapa, kung masusurpresa din ba tayo sa mga mapang lalabas. Sana naman, yun! Sa wakas, Broken Walls na ang lalabas para sa ating second map of this best of 3 series. Kung tutusin, napaka-rare lumabas ng mapa na ito for week number 8. Kaya naman, oh no, for Twisted Minds, wala pa silang napapanalo na laro sa Broken Walls. Actually, TNCR 50-50 on this as well. To be fair, hindi pa masyado tayo nakapaglaro sa mismong Broken Walls. But yeah, this is not a good sign. For a real fight. At
mukhang tatanggalin na rin yung Kimi, no? Napakataas na respeto over that Sean Vic. Para lang sa mga hindi nakaabot, no? Si Kimi, on the hands of Sean, nag-set ng record with highest kills with 0 deaths. Second in total MPLPH all-time yan. Isang napakalaking feat for a rookie like Sean. 18-0 ba yun? 17-0 ata. Yeah, 17-0. 2 kills away from actually tying with Hajizi. That's right. Way back, KDA Machine era pa yun. Tama. Siya pa yung tinatawag na KDA Machine as a jungler slash hyper carry. Yes, sir. Yung hindi pa ganun ka big ang jungler what's your role. command? Okay, now we have to think about the first picks. TNC, Jushin is open at isa to sa mga priority picks din talaga for the team. And we also know that Yisun Shin naman ang pwede rin man na lang nakawin over Twisted Minds, knowing na wala ng 1-1, baka maubusan din ng DPS itong TNC later on. So, Jushin or 1-1 lang to, tingin ko. Wow. Again, Zushin locked in para sa side ng TNC Pro Team. Isa sa mga pinaka-most played ni Lancy. Para, to be honest, tuwing nakikita ko si Lancy, 80% of the time, Zushin yung gamit niya, pare. Yes. So, you can argue with success, man. Yun talaga eh. It's going to be quick pick dito sa Hayabusa tsaka dito sa Grok. Grok para tanggalin mo yung combo ng Jushin altogether. At syempre Hayabusa good versus the Jushin overall. Now TNC, ang kadalasan na sinasama nila sa isang Jushin dahil sa mga comment pick is Yisun Shin, which I think is available ngayon. Kaso, open ang Lancelot. Kapag nakita nila na Hayabusa na ipinili dito sa kabila, mas maganda mag-Lancelot na dito para sa TNC. It gives them a lot of damage early game. Pero kadalasan nga dahil madalas pinipili itong Jushin, YSS ang kapartner niya. Uy, looks like Arlot, Fred rin na ba to? Wow! YSS nga kanilang kukunin. And that would at least, correct me if I'm wrong, no? Parang pwede pang flex pick kay Chakdo at Trimar tong Arlot. Though malayong mangyari, may chance pa rin. May chance pa rin. Siguro na may pressure din dito Twisted Minds na kunin na ang Kagura dahil yung typical na isinasagot nila dito sa isang they match the Alice this time. Sila naman ang maglalaro ng ating Alice. Now it feels like ang ganda ng frontline dito ng Twisted, no? Parang yung setup nila, malinis yan pag nakalayer mo na maganda. Yes, and a beautiful Bane Gold Ban for the side of Twisted Minds. Every time na nakakita ko ng YSS tapos natatanggal yung Bane Gold, pumapalakpak ako. Both physically at pati sa utak ko. How about the CC? Nasama na ba yan sa mga contention? Hindi, katay ba dito ng Twisted Minds? For TNC, they're gonna be banning out this Eve. Chance na rin na Kagura ang iban dito ng TNC because that's typically what they pair it up with. Pero when it comes to... okay. Nice yun Nice. And when it comes to counters dito sa isang Jushin, usually din ay pinipili ang isang Valentina. Well, I'm not sure kung ito ay inclination ng Twisted Minds dahil pwede nga naman din na magandang combo yan. But instead, the Farsa is going to be the bad. I think I remember nung nilaro ni Flap TC itong Alice na ito at sumagot ang Onyx Philippines ng isang Valentina, isang beses lamang inagaw ni Super Prince yung Throne of Ruin, and that's mainly because 50 seconds ang base cooldown ng Throne of Ruin at ang sakit nun para sa Valentina. What is the gold lane dito para sa TNC? Pwede rin naman silang mag-CC against the Granger para hindi siya ganun kadaling patayin. Moscow also looks well kasi parang may range ka na pwedeng gamitin over this Granger. At yung isa sa mga gustong ginamit ni Chakdo last time is the Akai laban dun sa, I believe it was the Franco ba or Gatot ni Light. Pero maganda siya versus Assassin. So I think in this game, it might work. I-double down ako magdo-double down ako sa Moscow because ang grabe yung AoE, yung team fight, yung ube dito ng Twisted. Parang gusto mag-split na lang eh. Pero looks like, it's gonna be the Nathan. Well, parang medyo malapit pa rin naman yung gusto nilang ma-achieve dito. Nathan, one of the best mages, well not mage, marksman na kaya talagang mag-push ng napakabilis. Sobrang late game nga lang. Pero pag na-pull up nila, will be good. Kaya naman pala Farsa at Eva kanilang binan kasi ito yung
mga long range na mid laners, Twisted Minds will end up picking up the Kagura. Nothing too fancy. Talagang babalik lang sa mga go-to picks sila between the two teams. Makikita natin ang kakaiba lang is the Alice mula sa Twisted Minds. Kakaiba dahil ito yung first time na gagamitin nila. But obviously, itong Yizun Shin plus Nathan, napaka-late game-centric mula dito sa TNC. Can they pull it off? Yan ang tanong na kailangan masagot in game number 2 dahil napaka-importante ng game 2 na ito for both TNC Pro Team and Twisted Minds. Para sa TNC Pro Team, if they are able to secure this game number 2, ay rekta playoffs na ang TNC Pro Team. A feat na magagawa nilang back-to-back playoffs matapos ang napakatagal nilang slump entering Season 15 and 16. Para naman sa Twisted Minds, kung hindi nila makuha ang larong ito, ay sasaialay na nga nila sa mga ibang teams yung kanilang fate patungong playoffs. Welcome to game number 2 of our first best of 3 series. Ano kaya magiging kapalaran ng dalawang teams na ito? Sobrang depende yun if this lineup na may YSS and the Nathan can farm up to a point na nakakatakot na sila. Pero sobrang wombo-combo din kasi yung lineup ng Twisted dito eh. Oo, ibang klase din kasi yung wombo combo ng Twisted Minds. Pagpasok dito sa labang ito, the Throne of Ruin, the Tectonic Charge, napakadaming crowd control. Even the yin-yang overturn na manggagaling dito kay Sean. Parang overload pala talaga ng crowd control. Yeah. That will allow them na magkaroon ng enough time para mag-deal ng damage itong si Nosha as well as the MP the King. Naturally wins this. Alam naman natin, Eagles talaga Nathan on almost all matchups. Siguro lalamang lang siya sa Moscow dahil dun sa range. Pero kung laban sa Granger na isang strong laner, magiging maganda to. And interestingly, nag-Festival of Blood. Nosha as the second emblem. So ito yung basically he will get advantages sa pag-spellbag maaga pa lang. And not to mention wala pang ulti din itong ating Nathan. So the range is a big problem for him. Nako! Oh my goodness! Nagamit yung flicker. Muntikan pa! Makakatakas ng bahagya. Pero for the meantime, that's a lot of resources pushed off from the XP lane of Twisted. Oo, parang hindi yata na-reset nila ang kanyang passive ng as much as he wants to. Kaya naman hindi nakapag-sustain. And I think looking at items coming in from 3 Martizi, maagang short sword din kasi maagang dagger ang kanyang kinuha sa larong ito. Dalawang nawala dito kay Lance Subo dun sa flicker used. Doon sa moment na yun, nawalan pa siya ng isang cannon minion and 1 melee ni range minion. So, malaki ang lamang ni Trimar. Pati yung crab pala, nawala sa kanya. For sure. Kaya kailangan alalayan muna siya dito ni Kaloy kasama doon sa baba ni MP. Pero si Zaida, sabi niya, pwesto lang muna. Spot lang and he is gonna be fine. 3 more is gonna be fine. Mabagal lang ang pacing ng laro ito. Still no kills. 2 minutes in. Nagpapa-level 4 muna mga dalawa. Pero si Lanzo, delikado naman Clash na clash talaga sila ng mahagya. Lanzo going down for first blood. Nagamit din yung flicker dito ni Kaloy. Grabe, ubos na ang mga bala dito ng Twisted Minds. Maaga pa lang TNC nagwawala. Oo, 2-0 na agad para sa TNC Pro Team at mukhang itutuloy pa nila sa pinakaunang pagong ng larong ito. At hindi na ata makakapag-contest pa ang Twisted Minds. Ang purple buff ngayon ay mamatahan ni Chapter. That's the turtle secured para sa side ng TNC Pro Team. At wala atang makukuha ang trade ng Twisted Minds para doon. Malaki ang lamang ngayon ng TNC. Especially on that XP lane. Bukod sa namatay doon si Lanzo, hindi siya umabot doon sa death nung cannon minion which also has that XP card. So, hindi ganun kaganda para dito sa Twisted Minds yung trade na yun, especially because they've lost 2 members. Then Zaita getting 1 assist. Ang saving grace dito sa Twisted Minds. Hirap na hirap ang Nathan ni Benny Cutie. Alright, Throne of Ruin gamit agad natin. And 3 Martis, hindi na makakatakas pa. Sabi nila, laban naman tayo. It's our turn to shine. And that is gonna be 1 down. Magandang balik mula sa Twist. And that actually equalizes the game. Ang ganda naman combo nun. Pang-setup lang yung Throne of Ruin para sa magandang tech charge ni Kaloy. Linis. That looked very clean at biglang naka-recover, biglang nakahinga ng Twisted Minds. Yan naman talaga ang hinahanap doon ng Twisted Minds, makahinga ng early game, especially tulad na lamang na binanggit nyo kanina na super late game. Ang lineup ng TNC Pro Team dito, you have Zaida on this season Shin. Si Benny Cutie ay naka-Nathan. Kaya naman dapat talaga ilamang ang Twisted Minds dito sa early parts ng ating laro. Pero nakipagsabayan, bumalik sa kanya Shadow here.
Obviously, maganda yung DPS and si Chakno may stand din na kailangan abangan dito. Si Nosha, hindi siya pwede basta pumasok. Inaantay si Kaloy and Sean going for a dive here. It's a 4-man dive, possibly from Twisted. Sabi nila, wag muna. Oo, pero at least no, yung Gold Crab ay nakuha ng Twisted Minds. If you are Twisted Minds, Wolf, ano ba yung pinaka-focus dapat ngayon ng kupunang ito? They have to re-stabilize dito sa Twisted Minds, i-activate si MP the King at the right moment, and most importantly, itong lead na meron si Nosha over Penny Cutie na halos 1,000, kailangan nila gamitin. Kailangan nila ipang-bully to sa Twisted Minds. So what does that mean? Kailangan ito si MP the King as well as si Nosha connecting together will deal the damage against TNC, continuously siege at i-secure yung mga remaining turtles natin. And so far, yung mga remaining turtles natin, dalawa na lamang with the second spawning already. Nahawakan agad ng side ng Twisted Minds ang turtle na ito. Pero nandiyan naman si TNC para mag-contest. Lancy and Chakno giving vision, zoning out members coming in from Twisted Minds. Papatulan nata yung trip ni Chakno dito. No, napakaling contest dito gagawin dito. Throne of Ruin, Lansu layered once more with a tech charge. Ubus agad ang buhay ng ating Hylos. Hindi makapasok si Zaida doon at tuloy ang bagong para dito sa Twisted Minds. Man, this scary Alice is really doing everything right. Kaloy up front as well. Parang imposibleng tagusan, Umi. Agandang combo mula sa Twisted Minds. Kaya naman pala, prioritize dito. First pick of the Grok is because it is gonna be set up by this Alice. Yung Alice na nag-flicker Throne of Ruin sa may tech charge, talagang sure na kumonekta sila at hindi natitigil dito ang Twisted Minds. Wow, ibang klaseng pag-set up at rotation mula dito sa Twisted Minds. Nahahawakan na nga nila ang isang 500 gold lead. Pero may counter ang side ng TNC Pro Team doon sa may bandang mid lane. Hindi na nga nila itutuloy pa ang kanilang binabalak. Twisted Minds na may hawak ng kalamangan. Ito na ba ang hinihintay na timing ng TWIS? This could be it. Kasi nakuha na nila yung gold na kailangan nila. They actually allocated the right gold in the right hands. Nakita nila natin dito, 3,000 gold na. Itong si MP the King. You also have 3.81k gold dito kay Nosha on his route para sa Sky Piercer. Pagdating at makuha na nila yung Sky Piercer na yun, ito na talaga yung chance para sa Twisted Minds na gumamit na mag-clash na mag-clash. Big conceal ka sa TNC dito. Mula sa likod, hindi yata yan ni-expect dito ng Twisted Minds. There goes that glorious pathway and the big AoE na uubos. Abang HP bar nagtatalunan na sabay-sabay. But Zaida with the comeback mula sa likod. Decent frontline mula kay Lansu and Kaloy. Here comes MP the King possibly for the cleanup there. It's gonna be a double kill for Sean. Uy, may nakuha pa rin ang TNC doon pero lamang pa rin ang Twisted Minds ng 1,000 kalahati. For Sean, mabuburst lamang ng bagya. TNC Pro Team, ano bang hinihintay nila na mangyari dito? Gonna be waiting for another conceal play siguro. Kita rin ang combo ng TNC with the conceal play. Ni-utilize nila yung Mountain Shocker for that extra vision. And I think that they approach it in the right angle. Matama yung ginawa dito ng TNC na sa likod sila manggagaling instead na parap. Dahil nakita natin, kapag merong Grok tsaka etong Alice na magkasama, imposibleng makapag head-to-head na matchup doon. Mas magandang likuran na lang ng TNC, which I think is really good for them. So they just have to find that angle. Ang hinita dito ng TNC is another opportunity to go for that backdoor play. And this is the third turtle of the game, the final one. Mountain Shocker na gamit ng Zaida. Kita ang lahat ng mga miyembro ng Twisted Minds at hahawakan na nga ng TNC. Ang pangatlong pagong na ito, Angel coming in from the Alice. Nama-flicker si Lansu doon and it is right on time. Hindi na nakapag-grab si Primar and si Chakno na papatakbo na. It's a double kill for Sean and nag-aabang na ang Twisted for that turtle. And it is gonna be impossible for the remaining members of TNC na makapasok dito. Iiwan na lang nila. It's gonna be another one for Twist. Ibang hakot ang nakita natin dito sa Twisted Minds. Pangatlong beses na yung combo na nakita natin. Throne of Ruin into the tech charge. Napakagandang execution mula sa Twisted Minds. Always works 100% of the time. Para may panalo yung mga Twisted Minds sa clash na yun. No counter so far. At buong pinapakita tayo ng kakaibang tech ng Twisted Minds. Sobrang taba naman din kasi ng AOE ng dalawang yun. Yung tech charge. Pati yung Throne of Ruin. Kaya naman itong kalamangan ng Twisted Minds ay lolobo lamang. 3.5k already. Getting a turn as well. Doon sa may bandang itaas pero mid-lane pa rin ang high contention para sa pares na kupunan. TNC Pro Team still trying to mitigate the damage. Nakapag-farm pa rin naman dito si Zaida. Pero ano pa yung masasabi nating power spike ng Yizun Jin dito? Gonna be waiting for 3 items sa Yizun Jin. I'm not sure kung mag-defensive item siya after nung kanyang endless battle. Kasi so far ngayon ano siya War Axe after the Hunter Strike. So what I'm trying to say here is kailangan ng konting
kunat ng TNC in a way na parang kailangan nilang i-survive yung salvo ng Twisted Minds. If they do survive yung Throne of Ruin into the tech charge, tapos makakapag-money back etong si Zaida with the lifesteal of this potential endless battle, dun siguro. So, what I'm trying to say here is, kailangan konting-konting sustain ng TNC. Sakto tiis Bogi, no? Sakto-sakto kumuha na rin ng Oracle dito si side ng Trimar. And nung nasilip nga natin sa ating Infinix in-game equipment, MP the King mukhang rekta ng Blade of Despair para sa side ng Twisted Minds, no? Mukhang tinapon na yung War Axe, rumekta na ng BOD. Ang TNC kasi, I think they have so much sustained DPS, walang burst, so kailangan basically from re-hits, both the YSS and the Nathan. So, what chance do you get pag may batong pumunta sa mukha mo? Oo. And ayan na nga. That's gonna be the mid lane turret na masesecure ng Twisted Minds. Recta Lord na rin. Babakuran nila ito. This is the first Lord of the game in Twisted Minds ang may control. For the longest time ng early game, para bang nahawakan ito ng TNC Pro Team. Pero ngayon parang hindi man lang makakalapit ang side ng Phoenix Army. And that's gonna be Twisted Minds na makakakuha ng pinakaunang Lord ng larong ito. Definitely the right decision sa Twisted Minds na i-blitz yung Lord na yon. Hindi man lang nakatingin. Yung TNC wala man na nakasilip. The fact na naging patient na Twisted Minds, hindi sila nag-pop ng mga ultimate nila dun sa turret push in the mid lane despite having the angle. Saving it para dun sa Lord fight to make sure na yung TNC ay hindi magkakaroon ng tsansa maka-contest ng Lord. Well done, Twisted Minds. Yeah, for TNC though, I feel like they're doing exactly what they need to do kasi sobrang super late game talaga ng Nathan. He has no choice but to farm up max items into one of the scariest DPS heroes in the game. Na literally buong team pwede mo yung AoE. So, ang tanong, mahanap mo ba yung pwestong yun? Mahanap mo ba yung opening to do what you're supposed to do? Well, for TNC Pro Team, kailangan na talaga nilang bumili ng oras para mabigyan ang Nathan ng isang napakagandang item set na medyo malayo pa. No? I think this is gonna be the Blood Wings sa pagsilip natin sa Infinix in-game equipment. Meron pa namang Holy Shields doon sa may bandang itaas pero may flicker din dito si Kaloy. Kailangan mag-ingat in terms of pwestuhan kasi anytime pwede pasukin! Naku po na dahil, the King almost going down pero it will just be a shadow out mula dito sa Hayabusa as a lot of the defense is removed from TNC though. Conceal. Use the Chapter, hinahanap niya sa NPL. There's a Throne of Ruin. Pumasok na pala si Lanzo and that's all. The DPS removed almost from TNC. Buhay pa naman pero Trimar papasok na and looks like MPL King, the timing is right for that shadow kill. It's gonna be free down for TNC and the minion waves are cleared pero the damage has been done. Grabe ang bagyo ng Twisted Minds. Pabugso-bugso pero tuwing bumabagsak, malalaki yung droplets ng ulan pare. Grabe, intense! Masakit na rainstorm na i-drop dito sa Twisted Minds. Mamaya pa mabubuo ang bagyo ng TNC. They're gonna have to wait their time. Flickering! Entropy used up by Fennec Cutie pero hindi yun magiging sapat. Chakno tried to clear the minion waves. Sabi niya, buy time lang tol. Pero it looks like it will not be enough. It's gonna be inhibitor down as well. 2 inhibitor turrets ang nakuha ng Twisted Minds at lolobo pa mas lalo ang kanyang gold day to a 7.7k. At makikita natin sa ating Infinix in-game equipment na yung 2,000 sa 7k na yun ay nasa kamay ni Sean against Lancy. Ito yung masakit na kagura na kapag nadikitan ka ay sure na met, dead ball. At kaya naman na pa Twilight Armor na itong si Chakno just to be able to survive that. Na Twisted Minds, yung kaninang nagsastruggle na alis laban sa isang Arlot na dinayan ng mga minions maraming beses. Ngayon ay lamang na ng 1,000 over TNC. Nag-contribute dun sa gold lead na meron dito ang Twisted Minds. And more than that, yung idea, yung play na ginagawa dito ni Lanzo, never mind what happened dun sa early game. Kalimutan na natin yan. Mas mahalaga yung mga team fights na inaipapanalo ng Twisted Minds dahil lang sa ginagawa ni Lanzo. And now, with this Lord, this is the second Lord of the game. Napaka-importante for Twisted Minds na mas-secure din ito para magpatuloy lamang ang snowball. Dahil pakiramdam ko kung makadepensa pa ng matagal ang side ng TNC Pro Team, ay pahirap na ng pahirap tapusin ang larong ito. Now, how will you contest this though? Imposible na yata lumabas pa. They will have to give it up. So far, it just feel like pag may nahuli si Lanzo, pag nag-combo si Lanzo tsaka si Kaloy, halos hindi na mapigilan. At saktong-sakto, may flicker sila for that upcoming Lord Siege. Ano bang game plan dito ng TNC Pro Team? The defense. Yun ang kanilang game plan dito. And Benecutie does not have the Purify. Pinili dito ni Benecutie na mag-flicker for the aggressive play. Really biting TNC ngayon. Kasi dalawa doon sa mga damage dealers nila ay walang Purify. Sabihin natin itong si Lancy ay isang bit later pero hindi ganun kataas yung burst
In fact, hindi naman talaga burst hero ang isang Jushin, and it's more on the sustained DPS. Ang isa pang siguro minintay dito TNC, yung mga Twilight Armor. So far, meron na dito si Chakno. I would not be surprised if magkakaroon din itong si 3-bar para may chance pa siya maka-counter-initiate. So nagkakato naman na ng buhay dito. Kalahati na ang buhay ni Chakno dito. And definitely a Twilight Armor would help. Here comes the conceal though. Ginamit ng Lance from the Bruin. No one really getting hit except for Claymore. He's gonna go down. Zaida, hindi rin makapag-DPS. All left is Benny against the whole squad of Twisted. And it looks like we're gonna go to game 3, ladies and gentlemen. Napakagandang execution mula sa Twisted Minds para extend ang seryeng ito to a game number 3. Who would have thought, man, 2025, Grok and Alice, one of the best team fight duos na nakita natin. Prior to this, 7 losing streak po ang Twisted Minds. At pinakitaan tayo ng kakaibang plot twist na naman mula doon sa team na last season and 2 seasons prior, parang paborito talaga itong Alice na to. Ibang-iba na ang Alice dahil dun sa ating patch, this revamped hero. Pinakitaan tayo ng napakagandang recovery mula kay Lansu and also a good usage of that combo. Halos walang count. Pag inisip talaga, no counter eh. Wala talaga. At kung yung counter ay isang battle spell, would be the Purify. But sadly, no, wala masyado. Pero ayan na nga, Kaloy, our Game 2 MVP on his Grok performance. Napakagandang mga pader din ang ating nakita. Creative, high IQ, Twisted Minds gets game number 2. And the most important tech charge that actually ended the game, hindi na kinailangan ng setup ng Alice. Pinanggulo na lang si Alice is more of a diversion dun sa may bandang harap ng teamfight, dun sa likod with that flicker play and the tech charge. Pinakitaan tayo ni Kaloy kung gaano nga pa siya kalupit with catch heroes. I think important kasi yung parang buong laro, inintay lagi yung Alice. Tapos bigla ka nag-switch ng tempo, hindi talaga ma-expect yun eh. Yeah. At yung namatay siya bago mapatumba yung card. Medyo masakit. In fact, halos disastrous na to para sa Twisted Minds pero naka-recover pa rin sila. And we will go back dun sa idea natin kanina. Look at this. Tech charge into 2. And then another one at that dito sa may top lane. Sunod na ganitong klaseng combo. Wala dun sa ating dalawang players. And ito na yung pinakamagandang teamfight for TNC. Parang maganda na yung pagkakalikod nila pero hindi pa rin naging enough. And this is another combo. Pangatlo na to so far, di ba? Nakita natin in just 7 minutes of the game, TNC could not solve this puzzle na pinapakita ng Twisted Minds. And another one na may konting flare dito kasi may wall nang nakaharang. Pero alam natin, pag nandun ka sa kabilang side ng isang wall at nag-deck charge yung isang Grok sa kabila, masastan ka pa rin. And there's also the damage, there's also the follow-up. And then the last one. Look at this. Beautiful. Sinargo ang TNC. Yun din yung hindi rin talaga kita, no? Kasi nag-conceal din prior plus the flicker. So parang napakataas talaga ng chance na maglaland yun on the primary targets na hinahanap niya. Dahil dyan, extended ang ating serie. 14-minute game for Twisted Minds in game number 2. Kontrolado nila ang mga objectives. They got all of the lords. 2 out of the 3 turtles ay nasecure din nila. Literal, early game lang ata nakalamang yung late game lineup ng TNC Pro Team. Dito mo talaga masasabi, no, na kahit ilatag mo yung lohika ay nandun pa rin sa execution ng ating mga manlalaro. And speaking of logic, babalik tayo dito sa bin-mention natin about Twisted Minds na we have to look for sustain plus catch dun sa XP roam duo ng Twisted Minds. Pag catch si Lansu, sustain si Kaloy. Pag sustain si Kaloy, catch si Lansu. But in this scenario, both eh. Sabay eh. Alice nagbibigay ng sustain at ng frontlining. And then meron kang catch, mini catch that eventually sets up para sa isang mas malaki na catch. I remember. Ilan yun, di ba? Kasi Throne of Ruin, tapos Mighty Swing, tapos Tectonic. Puro knockout. Tectonic, yes. Tapos habang nangyayari lang yun, may yin yang overturn pa. So, hindi mo na alam kung saan ka mapupunta. Hinihilo ka na ng Bone Twisted Minds. But I'd like to go back to one of the off-broadcast discussions na nakuha ko, no, with this Alice, I think with Midnight. Sinabi niya sa akin na parang, siguro kung papalakasin mo pa yung region ng isang Alice, kasi nagre-reklamo ako noon. Sabi ko, bakit parang ang baba ng heal ko kay Alice? By the way, kulang pa ba? Ngayon, nagets ko na eh. Nagets ko na rin. Mataas na win rate ko kay Alice ngayon. Pero nung nagrarat ako, sabi ni Midnight, hindi na pwede yun, Umi. Kasi kapag nangyari yan, para na siyang Uranus na may stun. And right now, yung Yura player ng ligang ito, Lansu, with the Alice, parang Uranus nga na may stun, pre. Nandun pa rin yung dash, yung sustain.
deadly nga din talaga. And now when going back lang din sa logic na pinag-usapan natin, I firmly believe na nung game number 1, kaya nanalo yung TNC dahil dun sa greedy composition nila. It's only because of the early game. Naka 3-0 dun. Etong si Zaida. At nakita natin in this particular game, nahirapan si Benny Cuting makatapos ng early game. In fact, ang daming na-deny sa kanya ni Nosha na mataas talaga yung farming dito at pati na damage dealt. Kasi yung greedy na comp, magkasama ang Nathan at Tyson Chin, ang hirap talagang i-pull off. Oo. Tsaka yung Granger pa lang, no? One of the strongest gold laners in terms of the early game. Kaya naman nakikita natin sa ating Big Four, rekta na rin sa BPI rich guy na si MP the King. Wait lang. Siya ba yung Hayabusa dito kanina? Yes. So ibig sabihin na out-farm niya yung Jason Shin, no? This Hayabusa. In back-to-back games na tayong nakakakita ng Hayabusa na nang-out-farm ng Jason Shin. So is Hayabusa the jungler of this series? Oo, parang yun na nga. No? Parang yun na nga. Or Alice ba ang hero? Oy, palitan din yung Alice. Right now, Alice is at 100% win rate. Sa series na to. Sa series na to. Okay. Oo. And grabe, iba talaga yung mga nakikita natin ng mga heroes para sa laban na ito. And of course, iba din kung meron ka ng Onyx PH skin para naman ma-celebrate na natin ang pagkapanalo nila in M6. The Joy Onyx PH Pass will be available at available na nga po sa September 20. The Starter Pass will include the M6 Championship skin, Joy Onyx PH, and more exclusive in-game items. Join Joy Onyx PH on your very own road to champion. At hindi lamang yan, yung Onyx PH skin na lumabas naman sa ating client so far. Dahil balita ko nandiyan din naman yung skin ng Beatrix na mamaya lamang ipag-uusapan din natin. That's right. Ito yung FMVP, Finals MVP skin ni Beatrix, yung Skyforce Maverick na available na simula nung September 20. And up till now, ang ating M6 MVP Finals Kelra, meron siyang mga additional na design additions doon, ang pangalan ng kanyang anak na nakaprint doon sa outfit. So very, very good buy. So get ready to fight alongside your Beatrix Skyforce Maverick and claim your own MVP. Yan na nga, Kendra, I Love My Son final boss. Yes, at sinong mag-aakala na magkakaroon tayo ng finals MVP skin na may pangalan ng anak ng isang pro player. Insane. Maangas. May ipapamana na in-game. Oo, in-game din. Balita ko nga, nakakita na ako. By the way, bago natin takalin to, may video na si Slake na nag-ML. By the way, start him young. Start him young, Kendra. Napanood ko yan. Anyway, MPL PH all times nasa 16 seasons po na magkakasama tayo dito. 987 na po ang ating matches played. Pero kung gagawin natin games yan, ay lagpas 2,000 kalahati na po. Ganyan nakatagal ang samahan. Grabe. And saktong-sakto, no? Lahat ng Dora Heart ay naranasan mo. Ayun na nga. Ito din, oh. Oy, nagpahinga siya ng 1 season. Walang takas yan, oh. Technically, hindi ka nagpahinga kasi nag-coach ka. Oo, technically. Nandito pa rin naman tayo. Kita pa rin niya lahat yan. Ano ba yan, Omi? No, sorry. Actually, Wolf, mas malaki nga yung ambag mo dito eh. Kasi ilan dyan, matches mo yan. Exactly, yung damage taken dyan. Meron ako kinontribute dyan sa damage taken. Damage din. Mga 1 million may get. Oo, mga 1 million may get din yan. At nakatulong ka rin sa mga teams na sa total damage dealt. Matik na yan. Grabe. Ang dami na talagang games ng ating MPL Philippines. At maraming salamat sa laging mga sumusuporta mula Season 1 o pa Season 7 ka man na nagsimula manood o Season 9. Kung kailan ka man nagsimula mahalaga ay narito ka ngayon at narito ka pa rin. Maraming salamat sa ating mga super fans and of course to the communities na bumubuo ng mga ating teams. Dahil sa totoo lang, no, sila ang lifeblood ng ecosystem na to. Yung mga patuloy na nagsusuporta sa kanilang mga paboritong pro player. Ito yung kwento lang kasi. Yung maganda dito, until now, there are still stories that have been ongoing since Season 1, Season 2 for our players. So, hindi pa tapos ang kwento. For example, ito sila Chakno, di ba? That they started around Season 4. And then, nandiyan pa si Sir Few. Nandun pa nung mula Season 1, di ba? In the running pa for playoffs ngayon. Exactly. Parang ganun pa rin ka-importante yung spot nila. So, what I'm trying to say here is we just keep on growing. At mga hindi pa ito tapos. Kasi imagine mo, after 16 seasons, dumating pa rin tayo sa point na ito yung, na sinasabi natin na ito yung most competitive. We're still breaking records when it comes to viewership, di ba? Ganun kaganda kaya. Thank you so much sa ating MPL community
Solid kayo. Kayo mga tunay na yanut. The real G. Mga day ones. Mga day ones. Day ones. At hindi lang kayo makakasama sa paglipad ng eroplano dahil lumilipad na yung eroplano at sama-sama tayo dyan mga pare ko. Breaking viewership records every year. At nakakita tayo ng mga bagong pangalan din na sumusulpot sa ating liga. I think that's the best part. People, our super rookies of this season, Twisted Minds, kakapanalo lamang ng game number 2. A lot of people doubted them pagpasok dito. Pero simula pa lang ay nagpasabog na sila. People put them at suddenly number 2, number 3 sa kanilang mga power rankings. But after the Project Next, nagkaroon tayo ng slight dip going 1 and 5. At ngayon ay medyo delikado pa nga. Pero they are one step away from going back doon sa promised land. And now, playoffs is 1 win away with the blue side. Ano bang pwedeng ma-expect natin for Twisted Minds? Siguro yung Hayabusa. I think they're willing to give up yung Jushin. That's what we learned. Meron din kakaibang first pick dito mula sa kung sakaling blue side. Baka makita yung Alice. First pick na? Yeah, we've been talking about that since yesterday din na parang first pickable na kasi at this point. The only real counter against an Alice sa XP lane ay isang lapu-lapu na magse-second item si Halberd. Kailangan hampasan ka. Makipaghampasan ka. You're putting yourself at risk already. Meron akong idea dito sa isang Alice. I think you can say the same para sa isang Yura. Hindi naman talaga natatalo sa lane yung mga gatong heroes. Kasi you can always just utilize your first skill. Kung sakaling na-freeze ka, babato mo yung first skill eh. Pero kapag syempre dinalawan, yung 1v1 kaya mong ilagpasan. Pero ibang factor na kapag pumunta na sa'yo. But I think that's the strength of isang Alice. And then yung optional build path ngayon na Molten Essence, di ba? Para talagang magkaroon ka ng extra wave clear, extra tankiness. Isa din na gusto ko palang i-take note dito na pwede rin i-first pick. I'm not gonna be surprised if it is. Yung Grok. Maganda yung impact dito sa game na to eh. Powerful. Parang may dalawang taga-knock-up. Kasi it's really scary and underrated yung Mind Swing plus tech charge combo, no? Tsaka parang yung mga roamers natin ngayon sa MPL Philippines, alam na nila yung combo na zero reaction, yung wall flicker heavy swing. Yun yung sinasabi natin na pinapractice sa custom ng mga Grok mains dito. And a lot of our roamers, simula kahapon, actually, for the last 2 weeks, ay para bang mastered na nila yung ganitong klaseng combo. Na, by the way, magiging napaka-importante, depende din kung anong mapa ang ating makukuha for game number 3. Nakakita na tayo ng expanding rivers. Nakakita na rin ng broken walls. Ano kaya ang lalabas sa game number 3? Flying Cloud. Tama? And Dangerous Grass. It's Dangerous Grass. Ang Delix na omads ang ating makikita dito sa game number 3. And mukhang nakakalamang ang side ng Twisted Minds dito dahil mas madami na silang nalaro sa mapa na ito. Yeah. So, if we go back, Yisan Jin ang pin-prioritize ng Twisted Minds. Meron ding option ng Granger na pwede rin naman para sa Twisted Minds. Pero baka hindi nila i-first pick. I remember back siya din ang ban dito ng TNC first game. So that could also be their ban in this game. Apart from that, yung Alice na nagiging interesting na sa matchup na to kasi it's very clear na mataas yung impact ng Alice na yun. At ayan na nga, yun na nga. Tinanggal na ang Alice on the side of Coach Eto Max Twisted Minds ngayon. First pick, is this a Zushin steal away ba mula kay Nancy? Yung back siya pa kunin. Ito na nga, kakasabi lang. What I tell you? Ayan na nga, yung Grok first pick. Grabe! How do you respond? How do you respond kung TNC Pro Team ka? Wow! Ganda. Jushin, isa sa mga pa-prioritize pa rin dyan ng TNC. I have a feeling. Geese and Shin also open pero baka yung Twisted Minds kasi pag-aayabusan sila just like in the previous game. Tingin ko kailangan nang ilabas yung land slot ng TNC. And ano pa ba mga Sushin Lands. Tsaka parang hindi napansin actually nakaban pala kasi yung CC, no? Sushin Lands could be the option here. In fact, yung Fred rin, ang tagal na natin hindi nakikita sa matchup na ito. Arlot instead. Pinapabili ng TNC ang Twisted Minds sa kung ano yung kukunin nila in that jungle role. Open pa rin yung back shot. It's like we mentioned earlier on.
However, parang hindi na siya ganun swak. Hayabusa, Acer, pati yung Granger. Okay, Granger indeed. Ang pipiliin dito ng Twisted Minds. TNC, dalawa ang kanila pagpipilian. YSS as well as the Lancelot. They have to pick now. Pero hindi ba parang okay na rin mag-Fred rin at this point considering na kasama mo naman na yung Zushin and Arlot or maybe even the Akai kung sakali. Kaso nga lang no, Hayabusa yung kalaban mo so medyo egg-wheels kapag nag-Akai siya dito. Ma-out-tempo kayo, ma-out-maneuver ka sa, sa jungle clear speed. No? That's true. Yun lang yun. But there is an option. Kaso kasi mababan yung mga gold laners eh. Ay. Yung mga problema doon. Isa Fred rin nga. Harit in ba? Harit? You ban yung Harith Moskov if you're Twisted Minds. Yun. Could be, feeling ko yun na yun eh, no? Oo. Yan yung pinakasagot mo na dito para sa TNC. Alam naman natin yung dahilan kung ba't ginawa yung Fredrin dito. It's a stable farmer. Hindi siya problemado dun sa Grok and even dun sa Hayabusa. Pwede niyang tangkihin yung damage ng isang Granger. But that will also mean na maghahanap ng DPS dito TNC. Look at their lineup. Jushin and Fredrin. Napakagandang mid lane duo or mid trio. Pero sa damage department, dun malulugi. Twisted Minds are obliging. Hindi nila ibaban yung Moskov. Baka yung Harith pwede nilang iban. But they're giving that option na mag-scale ang TNC. Pero siguro ang MO dito ng Twisted Minds, bibilisan nila yung gameplay. Magkakagura na naman sila. I feel like Kagura could be a great ban here, no? Kung TNC Pro Team tanggalin mo yung Ivan Kagura, pero mukhang lapu-lapo kanilang tatanggalin. And Twisted Minds, open pa rin naman yung Uranus nila. Dahil kung titignan natin ating draft recap mula game number 2, tatlo sa mga picks nila kanina ay na-repick na rin naman. Di na tayo magtataka kung baka bumalik sa Uranus plus Kagura ang side ng Twisted Minds. Naisip ko din yung Uranus, it does feel like a good combo, pero at the same time, it's also slower. TNC, kailan nila i-last pick yung hero dito ni Penny Cutie. Gonna be looking for Chakno hero. Siguro pwede na silang babalik pa sa Nathan pa rin. Wow. Pero at least hindi na ito yung may YSS na kasama. That's right. So, mas focus na dito TNC just to have that Nathan. Basically, almost a 4 protect 1. Possible din lang gumawa dito, no? Kagura pa rin na maganda dito para sa Twisted Minds. And then, gonna be looking for a combo dito sa isang Grok. The XP, Yura Glue might be a better option dito, tingin ko. Hindi ko lang maalala kung nag-glue itong sa glue. Okay. Glue. And I feel like Kagura should still be the option. Farsa, pwede rin. Ay, pwede rin yung Farsa kung sakaling gusto nila ng pang-burst doon sa Nathan. But yeah, wala na eh. I mean, okay, Kagura. Kagura talaga. Ganun talaga. 3 games straight, Kagura. Okay, for TNC, gonna be looking for their Chakno hero. This time, may Fredrin Arlot combo. Pwede mang i-double down yan. Kumuha ka na ng isang Akai. Apart from that, the Badang also looks good. Para sa TNC. Mga Chakno heroes natin that they combo up with the Fredrin. Ano kanyang pangsagot dito sa Glue and Grok? Kasi medyo malakit yan eh. High loss pa rin ba? Oy! Wait a second. Teka lang, Sir Chip. Dito na naman tayo. Naku po. Oh, wow. Lang Playoffs. Teka lang Playoffs is waving around the corner. Pare, kumakatok na ang playoffs para sa Twisted Minds and TNC Pro Team. And again, in a very crucial game, lalabas na naman si Helgert. Kahapon ay ginamit ito ng AP Bren at hindi ito gumana sa kamay ni X-Nova. Pero baka naman sa kamay ng Jack Mamba ay gumana ang Hellcurt pick na ito. Welcome to game number 3. Isa sa mga pinaka-importanting game 3 para sa franchises ng Twisted Minds and TNC Pro Team. Kung sino mang mananalo sa pangatlong larong ito ay makakakuha ng tsansa o baka nga hindi lamang tsansa, rekta playoffs na. This game number 3 para sa Twisted Minds. Nung nagda-draft at kumuha sila ng Kagura, ever so reliable para dito kay Sean. Isa sa mga highest winning hero niya in their possible last match sa MPL PH Season 16. If they do not win this game,
may possibility na hindi sila makapasok sa playoffs. But now they have all the right pieces. Kagura, a ever so reliable combo. No siya on the Granger. Nanalo siya versus Benny Cutie kanina, but this time dadalawahin siya ng TNC. Natuto na. Benny Cutie though, hindi pa rin mag-purify sa ngayon. Hindi pa rin. Lancy of course will absorb so much damage. Forced na din yung flicker sa kanya. And I have to remind you guys, it's a flicker, Hellcurt, it's not a petrify. Oo. In Chakdo right now, no, mukhang aalagaan lang talaga paminsan-minsan si Benny Cutie, and also going in for the leech for this Fredrin. Mukha naman praktisado para sa TNC Pro Team itong komposisyon na ito. And sa totoo lang, no, gusto kong balikan yung sinabi ni Wolf kanina na ito na nga yung last game ng Twisted Minds for the regular season. Possibly. So ibig sabihin, kung hindi sila manalo dito, kailangan nilang manood at kabado 20 sila sa games ng Falcons versus TLPH mamaya. Magiging best friend ni Twisted Minds si TLPH kung sakali. Tama. You know, just going back dito sa isang Hellcurt natin, last pick mula dito sa side ng TNC, let's just wind it back bago siya piliin. Noong moment na yon, nakarely ang side ng TNC doon sa isang Nathan, Fredrin, Jushin, Arlott, hindi ganun kataas yung DPS. And the thing with Nathan is, kapag ginamit mo siya as your sole DPS, kung yun lang yung source ng damage mo, lalo na sa scaling in the late game, madali siyang iteman. You just have to pick up the Radiant Armor and Athena Shield, you're okay. Kaya naman, yung biglang idea dito na mag-swing doon sa Hellcurt, parang pumasa naman sa standards natin when it comes to TNC. Kasi bigla tayo nagkaroon ng isa pang source of damage, especially in the early game, tapos physical pa. And also, compared dun sa previous game na nakita tayo ng Hellcurt, walang Akai. Yung Akai kasi isang traditional counter na yan sa isang Hellcurt. This time, wala naman talagang actual na counter sa isang Hellcurt. So I think Chakno will have a much better time kumpara kay Xnova. Going for the vision, Twisted pa. Ay, problema dito sa Tremor. Hindi siya makapag-flicker palayo. I think that will be first blood very easily taken by Twisted. Wow. Very preemptive yung nakita nating play mula dito kay Lanzo. No? Sobrang advance mag-isip. Nilatag na yung yung stick doon sa dulo. Para kapag nag-flicker, aabante na lang siya. Yeah. And that's first blood going to Twisted Minds. A very rare feat na ma-first bloodan ng TNC Pro Team. Parang yung ginawa ni Lanzo din nung lapo-lapo siya versus Tremor nung game 1. Yung, di ba, tatlo yung combo dun sa Landshaker niya, pati dun sa previous fighter. Yung huli niya na hampas dun sa papupuntahan ng Alice with the first kill. Oo, ibang klase pala no, ang mga advanced na mag-isip sa larong ito. Pero mukhang delikado na naman si Tremor. Tremor ngayon, sinasayawan dito ni Kunoy Lance. Pero alam ba nila na pinapanigiran sila ng TNC? It's 4v3 dun sa baba. There's the knockouts we're seeing here with that wall. And that's just no DPS para dito sa TNC. Dinis ang kanilang tatlo doon sa baba. Kasama kaya yata ang isa pa, Lancy, Crimson Beacon palayo. Wow! And a free man knock-up. Pero looks like the grab is gonna finish him off. Beautiful 4 kills going over the Twisted sunod-sunod. God! Oh my goodness! Twisted Minds, yung micro plays, yung synergy, umangat na naman, nagpakita na naman sa atin. Twisted Minds look to be a team that really wanted to make it to the playoffs, the draft, na sobrang komportable sila, that movement dun sa may bottom lane na puruan yung mga members sa TNC, and then the turret juggle afterwards. Wow. Twisted Minds are just overperforming the first 2 minutes. Napakaganda na kanila first 2 minutes. At ngayon, delikado pa si Zyda sa loob ng sarili niyang jungle. TNC Pro Team, hindi pa ata nakakalipad yung eroplano. Nasiraan na ng makina sa skirmish na yun. Sumabay sila eh. Kailangan mo sumabay sa paglipad. So far, I would say, Twisted Minds just need to clean it up. Just make sure na MP the King can outpace Zyda sa farming and make sure na spotted mo lagi kung nasa si Chakno. I think that's super crucial as well to keep up this momentum going para sa Twisted. And looking at MP the King right now, 3-0 on this Hayabusa. Very similar sa nangyari sa Game 1 for TNC Pro Team. Zyda on that Hayabusa na nakakuha din ng 3-0. We talked about greedy cores and everything. At napabilis yung power spike dahil sa 3-0 na yun. But this time for Twisted Minds, hindi pa nga greedy lineup to pare. Pero lamang sila ngayon ng 3 kills kay MP the King. It is unlikely na matalo ang isang utility jungler bago pa magkaroon ng turtle fight. They're trying to do right now, spotted 36 seconds. Sabi nila, ayaw ko lumabas. Pero sabi nila,
G na natin to, pare. It looks like it will be another grab play. Trimar is quite low, pero ayaw yata muna ilaban yung Twisted. Sabi nila, teka, baka pwede tayo mag-turtle na lang. Pero sabi ni Kaloy, pwede pa naman. We can have some crowd control. We have good DPS. And there you go, Zaida. As we've taken down by Epic King with the shadow kill as well. Trimar, nagamit na din yung kanyang flicker doon sa ilalim. Just to make sure na hindi siya madadali, pero looks like that will be a free kill. And si Benny QD naman may trade doon sa taas. Oo, tumitrade na lang ang side ng TNC Pro Team on that Nathan. Pero ngayon si Chaklu, papuntayan naman ang kanilang hyper carry towards the late game. Pero mukhang yan talaga ang protocol ngayon for TNC Pro Team. No, Wolf, na mukhang tumitrade na lamang sila sa mga lanes na naiiwanan. You have no choice. At ito yung times na mapapaisip na sana meron ditong hero si Chakno nagbibigay sa kanila ng enough na vision at contact plays. Kasi meron nga vision itong isang Hellcourt, pero hindi naman sila mabigyan ng isang sandbag-like kind of movement. Zaida on this Fredrin, hindi talaga natin nakikita ng konting kahit success dito sa early game. Dahil hindi bagay kay Zaida na pumupronta. Hindi talaga. And of course, not to mention, meron pang glue sa harapan. Hindi talaga siya makapwesto, hindi makaporma. He's gonna go down as well. And sabi ng Twisted, pwede yata i-push to, pero TNC, they're fighting back. Ben Q getting taken out very early on in the fight. Means mapapatras yata ang the rest of TNC dito. One more final smash mula kay Trimar just to slow them down. Pero once again, Twisted looks unstoppable in this fight. Abysmal start para dito sa side ng TNC Pro Team. Harap pa nga dito ng shadow kill. Pero magpapasapasahan si Trimar at Lancy. At patuloy pang mabubuhay ang side ng TNC Pro Team. Pero 5 minutes in, lamang na ng 5,000 ang side ng Twisted Minds. O, pass G yata to sa nangyayari dito. Sa ating mapa, Trimar misses on the final slash as well. And sasayawan na siya ni Lanzu. Lanzu getting stunned. Benny QD with a kill. Wow, gandang pag-chain of stuns mula dun sa TNC. Nevertheless, Twisted Minds are still doing the right plays. Lalo na nung zinota ng 5 members sa TNC bago pa umabot sa Tier 1 turn top, giving them the distinct advantage na naman. Hindi pa natin napapausapan dito yung ating Granger na dumaan naman ngayon ng halos 500 gold. Pero dahil may Sky Piercer na shot, Hunter Strike, ito na yung signals para sa Twisted Minds na tuloy nang dumire-diretso sa pagkuha ng kills. At kanina pa nga sila naghahanap ng away dito. Parang tuwing up ang ultimates ng mga side ng Twisted Minds ay talaga naghahanap sila ng pwedeng ma-bursten. Sapat naman kasi yung damage na meron sila para patumbahin kahit si Zaida. Yun nga. And now they're looking for more damage. Siyempre si Chakno kailangan din tumulong sa DPS for sure para lang makapagpatumba sila ng isa. Pero si Chakno ngayon ay nakipagtagu-taguan dito sa ating mga damo. Ito yung literal na Apis gameplay talaga eh. Kapag Hellcourt ang gamit mo, tatago ka, bigla kang lilipad, hahanap ka ng mapapatay o kakagatin. TNC Pro Team playing hide and seek against Twisted Minds, pero Twisted Minds ang actively na naghahanap ng mga laban. At mukhang yung pagong na ito ay hindi na makakakontest pa ang TNC Pro Team. Ibaburst agad-agad. And that's gonna be the last turtle of the game secured by Twisted Minds. All 3 turtles ay naretry ni MP the King. Yeah. Easy take para sa dito sa Twisted Minds. 9-1 ang ating kill count. And Chakno still yet na makahanap ng openings dito. MP the King naman ang nakakanakaw. Zaida wala na lang magawa kundi mag-emote sa harap ng mga prutas na binababa nung mga buffs na yun. As there will be another siege mula sa Twisted Minds. It is my bottom lane. Hindi din magiging madali yung pag-survive dito just because habang tumatagal yung effectiveness din Chakno, ipababa din ng pababa. Unless siguro makahabol siya in items which might take a long time. Sa totoo lang, dito sa matchup na to. Oo, matagal-tagal pa ata. Pero si Chakno ay sinolo kill. Dito ni MP the King. Nahanap yung Apis at agad na dinurog with that Ogi Shadow kill. And mukhang nawawalan na nga ang TNC Pro Team ng hold sa early game na ito. Matagal-tagal ang paghihintay na kanilang gagawin. Nakapakain lang dito si Nosha sa may bottom lane. Yun na yung nakap. And of course, the power of the grab with the tech charge. Zaida, nakapitan na na-stun na wala na siya magawa talaga masyado dito. It's so hard for them to fight. Trimar as well, very low doon sa kanyang Warlord. Gonna get
try to get the range of a final slash. Pero again, hindi sila makapag-set up ng play na gusto nilang gawin. 2 for none trade lamang pa rin ang side ng Twisted Minds at mukhang babagsak ang Tori doon sa may bandang gitna. Lancy forced to flicker as well at puputok na rin yung Holy Shields dito sa bandang ibaba. Nako si Jack Nu makakatakas naman with his abilities. And sa ngayon, holding on for dear life, TNC Pro Team. Ano ba bang natitirang win condition dito, pare Koy? Nathan still is the win condition para sa TNC. Hindi ko lang talaga kaya na tiisin na hindi sabihin na sana nag-purify dito si Benny Cutie. Alam naman natin kapag ahead sila, sabihin na natin naka-early dito ang TNC. At dire-diretso yung pamamayagpag ni Benny Cutie at makakuha siya ng farm one after the other. Siguro magiging effective yung flicker na yun para sa mga aggressive na plays. However, hindi yun yung pangyayari sa moment na to. And yung Purify, not having the Purify will also make it so na itong Twisted Minds ay madali talaga makakuha ng catch kay Benny Cutie. Pero mukhang naghahanap na naman ng away dito ang Twisted Minds. Charge. Nahanap na rin ni Kalo yung likod pero mukhang Torrent hanap nila. Gamit na, and four-sided na naman ang magiging ally sa likod na. Dali na din si Lancy. And it's just a non-stop onslaught coming in from Twisted Minds. And it's just so hard for them to survive. Ang hirap na naman survive kung TNC dito. They're trying to split na lang and trying to get as much as they can on the map. 10 segundo bago lumabas si Lancy. Dedelay ng batya. Yung isang minion ay puputok lamang. Wow! What a play mula dito kay Kaloy. At mukhang itutuloy pa nila yung pagsisiege at kailangan nga mag-cut ng waves. Mabubuhay naman yung mga ibang membro ng TNC Pro Team pero makakapag-def pa kaya sila sa 11k gold lead? Opo, nahirap na sila depensahan. Chuck nung nasa likod, trying to make a play happen, pero looks like it will not actually work. Dark Knight Pulse gamit na din, pero looks like kitang-kita naman sila ng kanyang kalaban, so hindi na kailangan ng ilaw. And nasa harapan na si Zyda, trying to tank as much as they can, pero looks like it will be a base block, and it will be a win para dito sa Twisted Minds! They're going to the playoffs! Playoffs secured para dito sa Twisted Minds matapos ang napakalakas na victory dito sa game number 3. Nahanapan nila ng paraan mula draft to execution. Game 3 was a beautiful game for the Minds. And the best way to do it as well, binigyan ng signature heroes yung mga players ng Twisted Minds na comfortable playstyle. Hayabusa, Kagura, The Grok, syempre yung Granger. Napakagandang trap mula sa Twisted Minds. This is the only third time na gagamitin ni Lanzo yung glue. Pero nanalo siya ng napakalaking lead dun sa kanyang lane. Wow! With that, Twisted Minds secures playoffs. 6 points secured for TNC Pro Team. May mag-aabang pa sila sa resulta ng mga susunod na laban. At dahil sa mga kaganapan sa first series ng ating Super Fans Saturday, ay mas nadagdagan ang bigat ng mga susunod nating serye dito sa pinakahuling linggo ng MPL Philippines. Sa ngayon ay kakausapin na natin ang Twisted Minds dahil malaking moment ito para sa kanila. Punta na tayo sa main stage with our hosts. You're looking at the fourth team na makakarating sa ating playoffs. Here are your winners, Twisted Minds! Congratulations! Nosha, uunahin kita kasi again, you're one of the rookies of this team. And considering na galing kayo sa losing streak, medyo kailangan yung i-mindset yung sarili nyo for this match to happen, knowing na isa lang yung magiging laban nyo. So, how did you approach this game? Paano nyo ba pinanalo to? How was the preparation like? Ako basta super thank you kay Super Marco, siya yung nag-cheer sa akin nung puro LS na kami. Kaya yun, pas ginalingan ko para sa kanya. Super Marco, magkakaroon din sila ng laban mamaya. As a rookie, did you guys expect na ang mga kasama mo na rookies then would make it into the playoffs unang season pa lang? Di ko alam, naglalaro lang talaga ako eh. Naglalaro lang talaga. Maybe, let's talk to Kaloy this time. Kaloy, going back dun sa tanong ko sa kanya kanina, did you expect na in your first season, rekta na kagad kayo ng playoffs? Para sa amin siguro as a rookie, parang mas, achievement sa amin kasi, parang first namin makapag-MPL eh. Pero nung una talaga, hindi namin expect kasi, wala pa kaming parang experience dito sa MPL. Parang pinatunayan namin na kaya namin mapagsabayan. And a lot of people are looking at you right away, social media, pinapakita nyo sa lahat ng mga tao na kaya nyong sumabay. So, from week 1 to week number 8, ano ba si Kaloy ngayon? Siguro mas consistent na tsaka mas confident siguro ngayon. Consistent and confident. Sean,
being one of the 3 rookies as well, congratulations. Nadinig na yung wish mo, kahit malayo pa yung birthday wish mo. So, at this point, you're gonna be making it into the playoffs. How do you keep the fire burning para sa Twisted Minds? Ano po, patuloy pa rin namin i-underestimate lahat ng mga katapat namin para hindi mababa yung moral namin pagdating namin ng playoffs. And is that what you did sa laban na to? Yes po. And I love the idea coming in from you guys. Coach Bon, just leaving one more or a few more questions for you. For you as a coach, did you expect that this lineup would make it into the playoffs in the first season? Nung una silang maglaro, parang confident talaga ako na makakapasok sila ng playoffs eh. Yun nga yung nakatikim sila ng mga unang talo, nag-lose streak. Siguro, kailangan lang talaga nila makamove on dun sa mga pagkatalo na yun. And kung meron man sigurong title na Rookies of the Year, deserving nila. Kasi lahat sila deserving eh. Very much deserving. So kung rookies, not just rookie of the season para sa'yo personally, Coach. I love that sentiment. Now, you're going back to the playoffs again as the head coach of Twisted Minds who have made it into their second consecutive playoff. First round last season didn't work so well for you. Anong pinagkaiba ng Twisted Minds last season sa Twisted Minds na papasok ng playoffs ngayon? Siguro nandito yung dati, more on invest kami sa mga experience ng mga puro sila veterans. So yun yung mga naging key namin pagpasok ng playoffs. Dito siguro lahat sila tapang eh. Tapang yung puhunan eh. Di mo makikitaan ng takot. Love it. Never fearing, hindi natatakot. Are the Minds ready for Twisted Minds to head into the playoffs? And it seems like they are. You may now take your bow once more. Congratulations to Twisted Minds for making it all happen, getting a reverse sweep kontra sa TNC. It's the rookies making it happen sa unang serye natin para sa araw na ito. We're gonna talk to the casters to know more about this game. Maraming salamat, Hans, at maraming salamat din sa lahat ng mga sumusuporta sa mga teams natin dito. Napakaingay ng ating audiences dahil nako-congratulate na rin naman natin ang Twisted Minds for being the 4th team na makakapasok sa ating playoffs. Malaking achievement ito para sa Super Rookies ng Season 16. Yeah, I want to ask the question na itinanong din ni Coach Bonchan. Ito na ba ang best performance or best of Rookie of the Years or Rookies of the Year? Hindi natin masasabi sa ngayon, pero alam natin na maganda performance sila. Especially with this first pick, Grok. Hindi pa nagsastart yung draft, kinuna natin na may first pick siya. I'm just so happy na napakaganda na performance si Kaloy in this game. Would it be iconic na ito yung maging trend pala sa playoffs, no? First pick, Grok. Oo. Who would have thought, no? Parang umabot na tayo. And to be fair, no, yung mga na-revamp or na-rework nating mga heroes ay napakalaki na nga ng impact ngayon sa loob ng ating meta. We have the revamped Brock with all of the new skill names as well. Alice na, well, nung simula ay maraming may ayaw, pero nung naintindihan na ng mga tao kung ano nga ba yung ginagawa ng isang Alice ngayon at kung saan dapat siya nilalagay, ay ang taas din ng presensya sa seryeng ito. TNC Pro Team and Twisted Minds, pinakita nila kung ano nga ba yung itsura ng isang project next na laro at kitang-kita yan sa seryeng ito. Yung game number 2, I think this will live rent-free sa utak ko ng matagal. At pati na rin yung ginawa ng Twisted Minds doon sa may bottom lane bago pa magkaroon ng isang turtle fight kung saan inunahan na nila yung TNC. When it comes to like their movements, no siya, tamang usage ng flicker, we look at that timing. Unfortunately, para sa TNC, ito na kanilang composition with the Nathan na back-to-back ginamit nila, hindi natin nakita in its full fruition. Alam naman natin si Benny QT ay reliable sa isang Nathan, but we know also that Nathan needs a lot of farm bago pa talaga maging online. Hindi tayo nakita ng Nathan na naging online all throughout these 2 games dahil sa mabilis na executions mula sa Twisted Minds. Yeah, for Twisted Minds, obviously, yung scaling nila, yung tempo nila, parang they stuck through dun sa identity, you know? They had the gameplay in mind, and they stuck with it. Game 2, 3, dire-diretso, and they are very consistent, and they were rewarded very heavily. Oh, nah. That reward is the playoffs. A 10-minute game para dito sa ating pangatlong laro sa seryeng ito. Who would have thought na matapos natin makakita ng mga napakatagal na games 1 and 2 ay aabot tayo sa isa sa mga pinakamabilis na laro na nakita natin so far in the regular season. Total domination mula dito sa Twisted Minds at dito natin talaga nakita na yung kagustuhan ng Twisted Minds na makapasok sa playoffs ay sadyang nananalantay sa dugo ng Twisted Minds.
Kita natin sa Twisted Minds na ginamitan pa rin na tayo ng mga signature na playstyles nila. Hindi lang dun sa mismong draft nitong game number 3. Pero in fact, na ginamit nila yung Alice na paisa-isa lang ng mga quote-unquote na exotic picks dito mula sa Twisted Minds. Pero ngayon, hindi na natin makakount na yung Alice sa isang exotic pick. Parang nasa meta na nga din talaga siya. But what I really liked about this entire series na playoffs on the line para sa Twisted Minds, nag-resolve pa rin sila dun sa mga standard picks nila at dun sa comfort playstyle nila. In fact, yung game number 1, parang ganun din naman nilaro eh. Natalo lang talaga sila sa early game. But if you think about it, explosive Lansu plays, tapos si Anosha just dealing the damage, and of course, Shona Descagora na 3 beses niyang ginamit. Hindi natin makakalimutan na siya isa sa mga pinakamagaling na Kagura players all throughout the season. At dun sa time na hindi na masyado nagka-Agura yung mga teams, this second leg natin, hindi na siya masyado ginagamit, pinakita ni Sean na ang kailangan lang nilang gawin, give Jushin dito sa TNC at mananalo naman sila sa mid lane matchup because of Sean's Kagura. Parang rock, paper, and scissors lang pala to, no? Kung saan alam naman natin na most of the time si Lancy ay maglalabas ng isang Zushin at ang sagot sa tanong kung anong ilalabas ni Sean kapag naban yung Kimi ay mostly Kagura din naman. And funny enough, when we look at Twisted Minds, talagang may identity ang bawat player na alam mong may 2 hero to na kailangan mong panoorin. You look at Sensui na, by the way, hindi naglaro dito. Akai and Fredrin. Sir. Titignan mo si Sean. It's usually the Kimi and the Kagura. Kimi Kagura, that's right. Haya wins games ngayon by the way. Oo nga. So far, 3 out of 3. Oo, 3 out of 3. At masisilip na nga natin ang ating Big 4. Kaloy as the wingman, sandbag natin as si Zaida. And of course, the carry and our BPI rich guy. Walang iba kundi si MP the King. Napakabilis at napakataas ng kanyang GPM dito. Medyo maliban na lang tayo makakita ng mga lumalagpas ng 850. And I kind of wonder if TNC changed yung idea nila sa game number 3. Nangyari kasi, binigyan sila ng mataas na discomfort. Yung mga naging choices dito ng TNC is not enough para pigilan ang ating BPI rich guy. Kasi if we talking about this Lancelot, I said already na pag yung Fredrin ay pinig, baka mag-struggle sila. Diba? Parang si Womi, back in the draft, pinedict na Fredrin yung ipipiliin. And I countered against it kasi parang mapo-force nga sila in this weird limbo kung saan hindi na sila ganun ka-flexible. Tapos paired up with the Jushin, it will not work. And most importantly, Zaida on the Fredrin, mas i-wish ko kasi talagang magano siya. Assassin, alam mo yun, carry yung type ni Zaida eh. Fredrin, unfortunately, hindi papasok dun sa identity nitong si Zaida. Also, 0-2 na yung Hellcurt so far with 2 separate teams. That's also true. On 2 separate important games para sa dalawang teams na yun. And so far, for this game number 1, match 1 pa lang ito ng dalawang serye natin. May 2 pa tayo papanoorin. Anong inaabangan yung dalawa? Uy, yung streak. May RORA Omega versus, tas may Falcons TN pa na. Inaabangan ko yung Falcons, ano ba? Matutuloy ba ang kwento o matitigil ba ang pagdipad? Yun ang tanong. As much as I want to see the streak na 13 na mangyari ulit, ang ganda masyado nung last series natin eh. That's true. Ang daming nakasalalay sa Falcons versus Team Liquid Philippines, ang huling serye natin. Pero syempre, bibisitahin muna natin kung ano nga ba yung mga naging comps sa mga tropa natin doon kanina. Punta na tayo sa Infinix. Mic check. Trimar. Helcurt lang nandiyan na. Helcurt P. Helcurt pre, Helcurt ha. Pare, bus. Nice one P. I love you P. Ayos yun. O, kalmado ha. Hawak lamang. Pre, ganito, tabi ka mo. Dugul ko. Prepare mo na nga, Mac. Prepare mo na nga. Baya ka pre. Kaya na lang. Kaya siya nga. Lampier to. Palo. Tingin sa akin. Predrin. Alot nga, pre. Alot. Pre, legit. May isang minion siya. Nice, Loy. Mas better yan. Ayun, full HP lahat, pre. Tara, all in tayo dito, pre. Sa TikTok ka na yan, Loy. Ito, nasa left position. Tingin sa akin, Loy. Get ready, Loy. Any. Tingin sa akin, boy. Kahit sino naman siguro mapapasigaw ng playoffs
dun sa laban na yun. Congratulations sa Twisted Minds dahil nakapasok natin sila dito sa playoffs ng MPLPH Season 16. Pero grabe yung mga plot twist na pinagdaanan. Parang kung ikaw ay fan talaga ng Twisted Minds, kakabahan ka dahil yung twisted narrative natin ay nagsimula sila ng 4-0 streak, natalo ng 3 sunod-sunod nung sa leg 1 at nung pagdating nung leg 2, 1-5 yung record nila heading into the series. In fact, 7-game losing streak sila pagdating dito sa match, tapos nakita pa natin na extend yun ng TNC. But in the end, they are a playoff team. Congratulations din sa Twisted Minds. Nakakatakot yung kanilang pinagdaanan but well-deserving dahil pinakita ng Twisted Minds kung paano ba talaga maglaro ang Twisted Minds. Yung signature na heroes at high-octane gameplay mula sa Twisted Minds ang nagpapanalo sa kanila in this series at yung nagpasok mismo sa kanila dito sa ating playoffs. Nakita natin yung Kagura mula doon kay Sean. Nakita natin yung mga catch heroes mula kay Kaloy. Yung Lanzo na sobrang aggressive. MP the King with Assassins. At syempre, Nosha on the Granger, ever so reliable in the lane. Lahat ng yan, yung identity ng Twisted Minds, ipinakita nila in this series. Kaya naman sila ay well-deserving makapasok sa ating playoffs. At ito na yung tanong. Saktong-sakto dahil tinanong dito ni Coach Bonjan, ito na ba ang best rookie performance na meron tayo sa entire franchise era, that is starting MPL Season 8? Ito na ba ang pinakamalulupit na rookies na nakita natin? Yan ang sagutin ninyo. Pero sa ngayon, sasagutin din natin ang ilang pa mga tanong sa ating mga susunod na laban. And that question is, magkakaroon ba tayo ng 13-1 streak na naman mula sa Aurora o ibe-break na naman ba ang isang mahabang streak ng isang team like Omega? That will be after this break. So stick with us guys. Magbabalik ang MPLPH Season 16. What's up everyone? Game. Usap tayo. Masinsinan. Manood kayo ng playoffs guys sa paparating na October 32 to 25. Yan guys. Gaganapin yan guys sa sa Cuneta Astrodome. Yes sir. Sana makapasok namin ngayon guys para mapanood nyo kami doon. Good luck sa atin syempre. Bigyan natin ng magandang laban. Kaya let's go. Medyo madugo to Bigyan natin ng magandang laban ng mga manonood. Better na daw message mo kay Nosha. Yun guys, sabi niya, solo kill ka daw. Solo kill na daw si Nosha. Jack, ano nga masabi mo kay Kaloy? Focus siya tol. Focus tayong dalawa. Focus na kayong dalawa nak. Okay. Ako si Scotty People. What time is it? It's game time. It's game time, baby. Pakita ko sino masangat. Hello po. Magtulong-tulungan tayo. Straight loud daw po. Guys, shoutout sa mga kids na ko dyan. I love you all. Wish ko lang sa birthday ko. Mag-playoffs kami. Let's go! Lord, bigay mo na Lord, oh. Last match na, kumbaga, oh. Hindi ako papayag na isa sa alay-alay natin ang playoffs na natin sa ibang team. Sabi nga sa Jordan Nunes, all I wanna do is winning. Itong laro to para kay Tito at Tita. Para sa team, para kay Coach Bon. Ay, shoutout sa mga millionaire dyan, ha? What time is it? It's game time! Puko! Ito yung ano ko. Oy, na-prank. Defeat. GG bro! Don't worry. Be only with Smart Power All 99. Hindi bitin with 10 gig data to power your games plus only Facebook or only TikTok. Load now. Enemy alert. Your scalp gets 1.5 times greasier, causing dandruff. Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Pang-marinade, Panggisa,
namin ititimpla! Luto mo yan with Knorr Liquid Seasoning. Mula luto to plato, sarap panalo. Luto to plato, sarap panalo. Luto to plato, sarap panalo. Luto to plato, panalo ang luto mo. Ang curious ka sa mga player na natigil matatag sa MPLPH, anong sekreto ng isang field? Para sa akin siguro yung yung passion ko sa gaming talaga. Kahit anong game kasi gusto ko maging maging magaling eh. Yung passion ko sa gaming is nakuha ko siya simula nung bata pa ako eh. Parang sobrang saya ko sa mga nilalaro ko and sobrang saya ko lalo kapag nananalo ako. So piling ko din ko nakuha yung passion ko. Nabanggit mo din na CPU yung vote mo. Kasi nung MPL Season 1 nakita ko siya mag-funny, sobrang nagalingan ako sa kanya. Tropa natin dito. At nakita mo naman si Pew. Sinasayawan lang dito from wall to wall si Angela pero he still got the kill para dito kay Karina. Tapos ngayon naman, kaya siya yung goat ko kasi sobrang tagal niya na tapos nasa top pa rin siya. Nabanggit ni Cartesi na ikaw daw yung player na iniidolo niya at tinawag niyang GOAT. Siyempre masaya kasi yung lahat ng tao na parang nag-ML ang sasabihin ko na si Carl talaga eh. Lalo na nanalo siya ng international and masaya pa rin na nakikita niya na na ganun. Siyempre pinagdaanan ko marami munang talo bago nag-champion, ganun naman yung cycle eh. From child prodigy to the face, and now MLBB's greatest of all time, GOAT! Paano nito nabago yung buhay mo at yung pananaw mo sa buhay? Sobrang dami nagbago sa financially tsaka yung routine ko sa buhay, yung ginagawa ko sa buhay tsaka pag lumalabas ako ganun, may mga nakakilala na sa akin. Feeling ko habang tumatagal parang napapansin ko sa sarili ko na mas madisiplina ako and mas mature. Siguro yung biggest lesson ko lang yung balance lang sa lahat ng bagay. Tapos ngayon talaga, ito na talaga yung feeling ko buhay ko eh. Siya, sino yun? Si Gary? Esmeralda? Edith. Si Edith. Edith. Arnold. Edith. Edith niya. No. Edith. Robe. Edith. Yan si Gerak. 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 Gerak, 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 gerak. Uy, nauna ako kanina sa Edith. Sige, all one. Pinagbigyan kasi nila ako eh. Lancelot! Lancelot! Lancelot. Si Lance. Lance! Sabay tayo, bar. Yan. Granger. Si, Lucian. Granger. Ay, wala ako. Okay, sabay ulit. Competitive. Lorraine.
Florin! Florin? Florin? Ay, Florin. Florin. Una daw. Ay, A4. Lapu-lapu. Ano yan? Sino yan? Kalea? Bruno. Labo-labo? Lapu nga. Ay, palakol. Parang bagong hero yan ah. Hindi si Popol. Wala, hindi ko alam yan. Sino yan? Ay, palakol! Ay, palakol pala yun. Ay! Ay! Si Matilde. Siyang nagmamatilde. Matilda. Ate. Yay! Ano yun? Matilda may palakol. Gising na ako nang di bahala ako sa swerte. Sabi mo, mag-win streak ko to. Dahil sa'yo, tambak na ako! Gusto mo talagang swertehin? Basahin mo na ang current patch notes. Andito na ang Ready for Next, the biggest gameplay update of the year. Break through boundaries with the new Broken Walls map update. MLBB, we are ready for next. kung bakit nawala? Basahin na ang current patch notes. Andito na ang Ready for Next, the biggest gameplay update of the year. The all-new Dangerous Grass Map update. Use it to your advantage. MLBB, we are ready for the next.
Napag-iwanan ka na rin ba? Andito na ang Ready for the Next, the biggest gameplay update of the year. Get a head start with the new Flying Cloud map update. MLBB, we are ready for the next. Sinundan mo talaga ako dito! Hoy, ano ba mga bulag ba kayo? Hindi parang mga bulag kasi wala ba kayo nakikita? Mga bulag!
ng Pinas. Malakas, Pilipinas, malakas. Kahit anong lane, we become the monsters. Malakas, Pilipinas, malakas. Face the golden sun and repping for the 3 stars. Look at us, to the top, no ifs, no buts. Winning any game, para to sa PINAS. Di mo matitinag aming boses sa new level. Nasa kalye man o mobile, you know I become a legend. Listen, open fire, we unite, we winners. But with pressure, like diamonds are made of. Switching the lane na parang gera, HP racing made a setup. Pagkakatang buhat ni Hilda, full dome SS parang Laila. Susundan ko ang wakas, kasama pataas, tagumpay natin to dahil tayo'y malakas para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi to atas, kinikilala sa taas kasi kami ang malakas para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi to atas, kinikilala sa taas, ganito kami sa Pinas. Laging MVP, no surrender, no retreat. Pag nagsama-sama, just imagine what we can achieve. Laging MVP, no surrender, no retreat. Giving 100 on my all, cause we just cannot be defeated. We are unstoppable, immune and invulnerable. Ready ang equipment, lahat frozen, mala, crowd control. Pakita on the jab, beast to the southeast. Taas ang matawag, proud and loud, cause every enemy we devour. Susundan ko ang iyong bakas, kasama pataas, tagumpay natin to dahil tayo'y malakas para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi to atas, kinikilala sa taas kasi kami ang malakas para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi to atas, kinikilala sa taas, ganito kami sa Pinas. Malakas, Pilipinas, malakas. Kahit anong the monsters. Malakas, Pilipinas, malakas. Face the golden sun and repping for the 3 stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we the stars. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Welcome back to Superfans Saturday. And we are still here in Week 8, Day 2 ng MPL Philippines Season 16. Kami ang casters for this matchup. Mga pa si Rockart, kasama ko si Burrito and si Joshi Cakes. And we just experienced a very important matchup. Pasok na. Pang-apat na team na nakapasok sa playoffs ng Twisted Minds. Yun nga kaya hindi ko rin masisisi yung Twisted kung bakit nagsisigaw din sila. Nag-hysterical tsaka nag-historical din sila. Nakita niyo pala yun? Nakita namin and sobrang, yun na siguro yung wildest mic checks we saw during that series. And sino pa naman nga ang hindi magiging wild after that playoff spot na na-secure nila? Yeah, sobrang wild nung series na yun because yung mga picks wild din eh. Yeah. I mean, what can you say? Very interesting picks. The Alice making a non-stop appearance as well as the Kagura na nanalo naman, di ba? So, lots of stuff, lots of things that are to be expected na possible na magbago din sa sarili nating meta dito sa MPL Philippines. Yun nga may mga na-expect na kagad tayo na simula kahapon ay may mga pagbabago na talaga, no? Yeah, pang hindi naman, isang bagay naman na hindi magbabago, of course, is leveling up with the Vibe app by BPI. So, pag nag-download ka at nag-sign up ka with Vibe, makakuha ka na ng
50 na raffle entries. Uy, alam nyo ba, last month, may 200 lucky winners na nakakuha ng 1,250 MLBB Diamonds each. Wow. Ngayong buwan naman, mas pinalaki ang premyo kasi pwede ka nang manalo ng 50,000 Dias. So ano kailangan nyo gawin? Kailangan nyo lang gawin na i-download at mag-sign up for Vibe now. Mas epic na bukas, simulan sa Vibe by BPI. That's right. You have to start saving. Tama. Tama naman. Tama. At maaga pa lang, hindi yung pag matanda ka na. Tama. Alam mo, pagka ganyan, hindi ka nakapag-save. Medyo GG ka eh. Naku po. Alam mo, speaking of GG, kailangan ng maraming data at marami ding GG. Experience the winning power of Smart's only 5G and enjoy it with Smart Digital Prepaid eSIM. Smart. The simply reliable telco partner of the MPL. Victories that you can count on. Malinis na malinis, 85 pesos for 3 days. Wow. Non-stop, only data. Alam na alam ni Rockhart yan eh. Siyempre. Alam mo, pag mahilig ka kasing lumabas at umalis dapat lagi ka may data, no? And sa labas ka naglalaro. Of course, this tournament is monitored and supervised by the Games and Amusement Board. Paano mo nalamang sa labas ako naglalaro? Lagi eh. Alam mo, bilib talaga kay Rockhart. Lagi akong lag. Nasa biyahe, pagka biglang nawala. Si Rockhart ang representasyon ng mga naglalaro. Di ba? Pero nagbago yun nung nag-smart na ako. Ayun! Panis. Alright, so bring up lang tayo din sa ating match 1. Obviously, nakita natin yung pagkapanalo ng Twisted Minds. Pero hindi yun naging madali Yeah. By the way, very early on, may mga challenge na binigay sa kanya yung TNC. Oo, and if I'm not mistaken, nakauna nga ang TNC dun sa larong iyon, at nabawi lang talaga nila. Nagkaroon ng mga usapin doon sa Hellcurt pick ng pinakahuling kuha dito ng TNC Pro Team. Pero at some point naman dun sa laro na yun, medyo napagana naman nila. May reason kung bakit pinipick ng mga teams natin yung Hellcurt na yun, and even Xnova yesterday picked that. So, minsan napapagana nila yung mga ganung bagay. Pero ang isang bagay na sure ka naman ay pasok na ang 4 na teams natin. So far, it's TNC, Omega, and Falcons. Siyempre, lagi nating i-update kayo sa standings kasi per match, alam mo, nagbabago-bago to. Oo, alam ko nga, pati per game di ba? Per game. Nagbabago talaga dahil nga malaki ang i-pick to ng mga games. Dito sa lalong ito, yung mga win-loss na yan. Kasi isa yan sa mga parte na titingnan kapag may mga tabla-tablahan, di ba? Specifically for Omega, TNC, and Falcons, which are separated by a 1-match differential, 1-point differential. Di ba? Sobrang halaga ng, one loss can make you be eliminated dito sa MPL Philippines Season 16. And for Omega right now, they're going to be facing Aurora on their 12-win streak. Yun, may update na tayo dito sa ating play-ins. May nagbago din, guys, kasi dito sa ating play-ins for match 1, possible yan either TLPH or Onyx na pala. So, sinur na yata pala nila dito because of the changes, again nga, dahil nga nagkaroon na ng additional team dito sa ating play-offs. And yun nga, kaya nga sinasabi ng mga players din na sobrang importante talaga ng upper bracket seed kasi nga naman ito yung nagsisilbing ikalawang buhay nila dito sa sa playoffs na ito. Technically, day 2 na sila papasok. Day 2 na sila pupunta sa Cuneta. Hindi sila day ones. Hindi sila mga day ones. Pero shoutout sa mga day ones natin dyan. Sa day ones. Lalo na sa mga day zeros dyan, Matt, salam sa inyo. But again, we are talking about this matchup. Wow! Yan na nga talaga. It's RORA versus Omega. Again, it is still gonna be RORA na ating first team na playoff secured na. Upper bracket secured pa. Yep. Actually, top seed pala. Sorry, top seed secured pa. Diba? Sobrang shoot talaga eh. At itong dalawang gold laner na nakikita natin, men, malaki ang pagkakaiba ng dalawang player na to kasi si Doming ay more on standards na mga heroes ang inilalabas. And itong si Netsky, madalas dito mga niche pick mga Claude, mga carry at kung ano-ano pa. Nag-Hellcurt din siya. Hellcurt din siya. Yung mga fighter gold lane pa natin, di pa nga natin sure, di ba? I think, has Doming actually shown any fighter gold lanes yet? Hindi ko maalala. Not yet. Parang hindi pa no? Hindi pa talaga. So isa siya sa mga nag-stick to the what works doon sa dati natin. Pero again, hindi natin masasabi dahil ngayon they have a lot of freedom na gawin ano gusto nila, especially now na aiming for 13 sila ngayon. These are the list of teams na may mga matataas
mataas o mararaming win streak. That was Bren way back MPLPH Season 11 on a 10 winning match streak. And for Blacklist naman, Season 8 ng regular season, 11 winning match streak. For Echo Season 12, that was 11 again. And FNOP during Season 14 on a 13 match streak. And now Aurora wants to be on the list of the teams na naka-13 win streak dito sa MPL Philippines, and they're 1 win away from that. Aba, hindi biro yan. Imagine mo kung gaano kahirap gawin yan sa pinaka-competitive na liga ng MPL sa buong mundo, diba? Technically. So they were able to do that, and they can do it. They can cement history once more para sa Aurora, or right there on your screens. Oo, hindi rin biro yung dinaanan nila. Remember, yung mga tinalo nila, dyan ang mga Onyx PH, andyan ang Team Liquid, diba? And eto, ang Project Light. The Light System. Oo, importante itong tingnan kasi may mga pagbabago before yung Project Next Patch and after Project Next Patch. During before the patch, 12-6 ang game win-loss record, and yung average assist ni Light will definitely be on 6.39 lang. Pero come after that patch, tumaas yung kanyang average assist, even KDA, kill participation as well, average CC time, and yung average heal bumaba dahil nga nagpunta na si Light doon sa mga heroes just like the Grok, even the Hylos na ginagamit niya, yung mga pang setup din talaga, and that is what is keeping Aurora onto our top seed. Nakita naman natin yung difference. Kung yung Omega, in-explain natin kahapon na maganda rin yung naging after patch nila. And this time for Aurora, maganda na, pinaganda pa lalo. Exactly. And this is coming into a meta na may mga bagong hero pa na na-introduce. So tingnan natin how he's gonna work. Maybe ma-highlight yung kanyang Rock today. Pero this is Omega. Nasabi natin kung after patch lang din naman ang pinag-uusapan, ito yung isang team na hindi din magpapahuli. Oo, alam mo, speaking of hindi magpapahuli, isa rin sa mga veterano dito sa Smart Omega ang hindi magpapahuli. The return of the KDA machine, man. May mga pagbabago din before and after patch, oh. Just like Light, tumaas ang kanyang KDA, even GPM, and a kill participation on a 6.6 or 6.7 differential. Malaki na yon para sa isang mage dahil if lumataas yung kill participation ng isang mid lane, meaning to say, yung ikot ng buong team would rely on their mid-duo combination. And if we talk about mid-duo combination, he is with Super Yoshi na isa sa mga naging most successful roamers na nakita natin after nung patch. Definitely one of the most aggressive na roamers actually after the patch. I think hindi siya matatakot din mag-pick off ng mga heroes like the Grok we're talking about. Again, nung Hellcurt, di ko alam. Pero pag-uusapan naman natin yun. Mamaya pag-uusapan natin yun. Pero for sure, Omega, it feels like sobrang nag-improve din yung win performance nila, especially after the second half. And now, ang kanilang playoffs win conditions, ito, very strict tayo dito. Ito ang mga kailangan nila pagdaanan para makapag-playoffs ay manalo laban sa Aurora today, and mamaya, manonood pa din sila. Oo, kasi may laban din ang Team Liquid PH at isa yun sa mga kondisyon din nila. Kailangan manalo ang TLPH doon. Kailangan manalo muna. It will start with Omega winning this match against Aurora. Either 2-0 or 2-1, basta manalo sila dito, they have a high chance of getting into the playoffs. And Falcons must lose, or should we say, TLPH must win that match for against Team Falcons. Pero yung elimination condition naman nila, sobrang halaga nung 1-game win na pwede nilang makuha. Kasi if they lose this match against Aurora on a 1-2 and Falcons sweeps TLPH, they are eliminated. But if they lose this match na 0-2, either way, if Falcons wins the match 2-1 or 2-0, pasok yung Falcons, sila yung malalaglag. Either way, I think may mga bagong besties ang Omega mamaya na silang kanilang panonoodin dito after this game. And of course, they have to focus on this one. The first one is pinaka-crucial kasi yun muna yung kailangan ma-accomplish eh. Yung pangalawa, parang hindi mo kailangan intindihin pag hindi mo nagawa yung una. Sa madaling salita, yun yung kontrolado pa dito ng Smart Omega. Siyempre, ayaw mo naman din mapunta sa sitwasyon na hindi mo na kontrolado yung mga kaganapan ng inyong pagpasok sa playoffs, di ba? Yeah. Sino bang pasok sa inyo pagdating sa win streak naman? Sino pinaka-dominante ng mga win streak sa inyong mga napanood na dito sa MPL Philippines Aurora Season 16 ba? Yung current, yung ngayon? Yes. Or nag-enjoy ba kayo ng Blacklist S8? Mga nagwawala sila nun, di ba? Or Fnatic Onyx Philippines na isang game lang yun napatalo yata nila doon? Or
either main season 1. Ito, franchise history, labas sila doon. I think buong season, hindi sila natalo. Oo, alam ni Rockhart yan. Alam na ni Rockhart. Kasi nandun na si Rockhart nung season. 7 minutes pa lang yung mga games doon. Diba? Isipin mo yun. Pero kung ako tatanungin napakaganda na naging run ng Fnatic Onyx PH, no? And I think isa rin yun sa mga most competitive na season. For sure. No, ng MPL PH. And ang nakakatuwa dito, pre, Smart Omega yung pumutol ng win streak nila. Uy! Diba? Aba. Yun interesting. So, comment nyo lang kung ano yung tingin yung pinaka-strongest win streak and maybe baka may mga win streak kayong gustong ipa-bring up sa amin. Let's know. So, tapos na ang ating mga kwentuhan session. Warm-up is done. Let's throw it to the arena. Our players are walking in. The Northern Lights are aiming for 13. Give it up for Dominkai, Light, Yue, Demon, Kite, and Edward. Lights up, it's Aurora! Can the Barangay not only break the streak, but also book their ticket para sa playoffs? It's gonna be Nets, Super Yoshi, Hachi, Ryzen, and James. Make way, Smart Omega! To oversee and uphold the tournament's integrity, guiding us through this match are our marshals. It's Joshua, Chico, Patrick, and Jeff. Joined by the two teams are their respective coaches. It's Coach Master the Basics for Aurora and Coach Wura for Omega. Second of today's triple header, MPL Arena, make some noise! Ramdam na ramdam ang aura dito. Of course, this is gonna be first up, RORA. This team hasn't lost a match dito after nung first match nila ever since MPL Season 16. They are looking for their 13th match win streak at dito sa Omega nila ibubuhos kung gusto nilang kunin yon. Yeah, and para naman sa Omega, pinag-uusapan natin kanina yung mga win streak na pinutol nila at kaakibat diyan itong Fnatic Onyx PH at kailangan lamang muna nilang i-replika yung mga panalo na naaalala nila dito sa Season 16. And right after ng pagkakatalo nila sa Onyx PH kahapon, kailangan nilang matuto doon. Kung ano man ang mapa na dumaan, kailangan nilang paghandaan. And syempre, malayo din in terms of like overall stats. Syempre, kung non-stop ang panalo mo, you are expected to be really ahead in terms of this. Pero I will not really doubt kung may ilalabas na kakaiba ang Omega dito. Take us by surprise. From Coach Wura. Sa lahat ng stats na to, pinakamahalagang tignan for Smart Omega is yung kill participation na falling 3% short lang sa kill participation ng Aurora. In simplest terms, if Omega wants to beat Aurora, they have to do a little extra when it comes to the kill participation na ginagawa. They have to rotate very carefully. They have to disrupt the early game na pinapakita ng Aurora all throughout. No, tsaka magiging mabigat ito Hindi lang sa Aurora, kundi actually yung bigat nga ay napunta na talaga sa Smart Omega. Kasi again, huling hura na nito, last hura na dito to. And with Coach Wura na tutulong sa kanila dito sa larong ito, ay titingnan natin kung napaghandaan niya ba talaga na gusto. I am so ready to be surprised and to be amazed. Of course, fighting for their lives, pakinggan na sila sa ating Smart 5G Big Test. Sold out daw yung nakita mo yung ticket, sold out. Sold out daw yung ticket. Last match na kasi yung mga fans ng Aurora, guys. Shout out sa inyo lahat. Mega Dragons! Panalo na ang luto dyan! Yung punuan agad Ha? Punuan. Punuan. Anong ulo? Sino yung mga ka-Dragonism? Dragonism. Mga ka-Dragons. Thank you so much sa mga suporta sa amin nila. Sumama na sa ako nanonood sa Real. Tunay na tropa, di yung sasawa. Gawin na natin lahat ng best natin sa kanya-kanya nating goal. Barangay and cut! Hello, hello. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. I can hear you. Ay, Captain. Woo! Ulos na naman. Under sea. SpongeBob SquarePants. Mga kids, mga idol mga kids. Sold out first time. Imbitahan daw natin mga manonood sa playoffs. Tapos natin yung camera. Ito. Ikaw na, unahan mo na G. Iniimbitahan ko kayong lahat manood ng playoffs this coming October 22 to 26 sa Astrodome Cuneta.
Kinuha mo naman lahat. Wala na akong masasabi Eh, sabi yan. kasi ni Domi eh. Huwag nga ulit, take two. Ikaw na. Sa merch na lang ako. Ako na. Grab your tickets now. Samahan nyo kami sa paglipad ng eroplano, guys. Sold out yun yung ticket. Tama. Picture mo ako dito. Uy! Panis. Tapos tayo nun, mga kaibigan. Ito siguro pinaka-chill na pink test na nakita ko so far. Oo, tsaka tumama din finally. Yung tama. Kasi nung mga nakaraan, 21 to 26. 25. Meron 21 to 25. Ngayon, ito, official na, 22 to 26. Ayan, tumama na si Demon kahit. Pero ako kahit anong ganon ko, di ko yata magagaya. Ang hirap eh. Yung post, kayang gayahin, pero yung mukha ganon. ni Edward, ang hirap. Mahirap talaga, mahirap. Yung pink test na sumisigaw pati yung viewers. Oo ba eh, di ba? Ibang klase. Diba talaga? So it's gonna be another segment coming in for you guys. We have Wolf, of course, with the Howl. Welcome to the Howl. Ang mapasin Wolf, bringing you the infinite keys to victory. It's RORA going up against Omega, ang last stop para sa streak na hinahabol ng Aurora. What they need to do right now is to watch out for Omega's tendencies to prioritize hero turns in neutral objectives. Ano bang ibig sabihin nito? Hero turns, ito yung term na hinihiruhan yung mga nakakalaban. And Omega really likes to play like this during neutral objectives sa mga turtle at sa mga lord. Pero pakapansin-pansin na Omega, medyo mabagal sa pag-hero turn nila. So this is something na pwedeng aralin at paghandaan ng Aurora in these scenarios. Now, they also have river control na pwedeng mag-deny kay Ryzen nung pagtitrade niya. Ang haring ng trade na si Ryzen ay hindi makakagawa ng mga trades na ginagawa niya kung sakaling makontrol ng Aurora yung river by putting the enough amount of people in the river area, the jungle area, sabay pag-clear ng waves fast enough. And also, para naman sa Omega, they just have to get better trades in the draft prio picks. Ito yung blue 1 at red 2. For example, in their matchup against Onyx, nagkaroon tayo ng laban kung saan nakuha nila yung Harith na gusto talaga nila. Pero nakuha naman nung Onyx yung Farsa as well as the 1-1. Yung counter dapat sa 1-1 ay nakuha ng Onyx at mas maganda yung naging first few trades para dito sa side ng Onyx Philippines. This cannot happen against Aurora. Omega will struggle so badly kung ang Aurora ay nakagawa ng mga gandang trades sa first few picks na ating draft. They also have to keep the lanes stabilized and win individual matchups so that Super Yoshi can make plays more comfortably. This is self-explanatory. Kailangan ng Omega may panalo yung lanes sila via the draft o mismo dun sa mismong galawan nila in the early game para mas makagalaw si Super Yoshi. Bangan natin kung yan ang mangyayari sa RORA versus Omega. Back to the casters. Thanks so much, Wolf. And there you go. So, parang para sa RORA, dapat expect mo na aagrohin ka nung Omega dito eh, no? Parang ganun. Dahil sa sa mga heroes na ginagamit ni Super Yoshi, yung kanyang mga Khalid and Grok na successful after that patch, yun yung isa sa mga kailangan i-watch out dito ng side ng Aurora. And for Smart Omega, heavy yung sinabi ni Wolf na consideration when it comes to the draft. Kasi if you're against Aurora, na by the way, 12 matches na nilang pinapakita yung almost perfect nilang draft pattern and progression, courtesy of Coach Dexter and Coach Master the Basics, yun yung kailangan din na tapatan or higitan pa ni Coach Wura for the side of Omega. Dahil yung mga trades off on that priority, mahalaga yung side selection kasi. For Aurora, nandun yung tendencies nila for a Harith first pick, lalo na kapag nasa blue sila. And pag nasa red side naman sila, yung combo ng kanilang mid lane at ng roamer, yun din yung isa pa sa mahalaga. Tsaka nagbabago din yan, depende dun sa magiging mapa. Remember, binansagan na nga natin na Aurora map yung expanding rivers na talagang napakataas, 100% pa rin ang win rate nila hanggang ngayon. So let's see kung paano at kung ano ba ang mapa na bubungad sa dalawang upunan. It used to be they had a 0% doon sa Flying Clouds. Sa Clouds. Umangat na. Yeah. Ng isa. Yan ang makakasabi lang. Expanding Rivers is gonna be the map choice for this one. And kita mo naman, 100% win rate so far for Aurora this one. Men, iba talaga no? Tsaka may kita natin na sobrang swak at sakto yung playstyle na meron ng Aurora dahil nga gusto nila ng early game
napapagana nilang maayos yung early aggression na meron sila. Imagine mo naman yung 2 o 3 turtles na magkakasunod ay perfectly played ng side ng Aurora. There goes that blue side priority. Pwede silang kumuha ng Harith again for Doming Kite. It is one of those heroes na gustong-gusto at paborito ng Aurora. There goes that Farsaban. So, mas nagme-make sense na wala silang pakialam sa mid-duo nila dito sa unang priority. And the 1-1 ban from the side of Omega kind of limits yung possibilities na mag-1-1 first pick din sila. Okay, are we looking for a Kalea possibility here para sa Aurora? And yung Grak, hindi, sadly, well, it's not gonna be up for contention here, pero would have really liked to see it as well. Well, kung gugustuhin nila, pwede nga rin sila mag Kimi first pick or Zushin first pick. Kasi parang nauso na rin ngayon yun no? Kanina, permaban yung Kimi. Yung Kimi, tama. Si Sean yun Ba naman There goes that Harith. Now, yung hero din yun, di ba? For Omega naman, they can go for a Kalea for Super Yoshi and a Kimi for Haji. Kasi yung Kimi is one of those heroes na pinaka-counter talaga ng mga teams natin, ng mga players against that Joshin. So may counter harass na pwedeng gawin. Meanwhile, Fred rin ang kanilang uunahin. Won't be surprised if this is a Joshin or even an Arlon. Inconsistent si Ryzen on the Fredrin ngayon. Napang-ilang Fredrin game na yata yung dire-diretso yata. Marami-rami na rin Madami-dami na. Tsaka sobrang shoot din kasi yung Fredrin ngayon no? Lalo na kung partner mo. Ay, nako. Kumuha na ng Claude kaagad dito. Isa sa mga niche hero ni Netsky. Hindi yung nagulat sa Claude. Nagulat ako gano'ng kaaga. Yes. Supposed to be, pwede mo siyang i-pick on your red tree. Tama. Dahil meron naman ng gold lane. Wala namang gumagawa ng mid lane Harith o ng jungle Harith. Kasi napakahirap gawin nun. Interesting. And for Aurora, they have the ability to get that Zushin away from Omega. Plus, Hayabusa. Okay, ay, ang maganda dito siguro ginagawa ng Omega, uy, mainit sa mata to. Baka counterin nila to. Force sila yung lahat ng ban sila or pick sila to counter the Claude. But at the same time, that could be a trap as well. Ano ba ang mga natitira dito? XP lane, pwede na silang kumuha. Ayan na, Alice. 100% pa rin ata ang contention rate ng Alice ngayon, ha? Yeah, ever since yesterday was 5 games. Lahat yun may Alice. Kanina 3 games. May Alice din lahat. So perfect. 100% since week 8, day 1. And now for Omega, they can get the Khalid for Super Yoshi or again, the Zushin na pinag-uusapan natin partnered up with the Fredrin. That is good. Or mag-Matilda na sila ng mabilisan ngayon. Mabilis na Matilda yun just to make sure that they can survive. Yung kita mo na yung pagbubomba dito ng Alice non-stop sa ating mga games. Pero it's gonna be an R-lot first para dito sa Omega. Okay, second phase ng bans. Wala pang definite na roam dito and mid lane ang Aurora. Kasi pwede nga nilang i-open yung mga yung mga Kagura dito, may Claude naman sila kung gugustuhin nila. Tsaka second phase sila naman ng first pick. So pwede hindi sila makipag-ipitan dito sa mid. Roam na lang siguro kung gusto nila, ano? Kalea, Hylos, yan, Eve, Zushin, those are to be expected to be banned out during the second phase. Isa pa siguro na pwede ay mga pwede i-consider is yung Selena. Pwedeng kunin to ng Aurora. And okay, yung Kimi ay nandyan pa naman. Sa pa yun, sa pwedeng pag-agawan. But Omega has the advantage for it. Kasi sa Red 4, sila yung unang pipick on the second phase. Pwedeng doon nga sila pamuhunan. Either Eve or Kimi for Haji. That's a very strong mid lane prayo on the bans para din sa Aurora. Talagang binibigyan nila na as much as possible na mahirap na pickings itong si Haji. Okay, iniipit talaga nila, no? May mga available naman. Kahapon nakita natin yung mga Kagura Eve. Ang aalisin dito ni Coach Mura. And pwede nga targetin uli yung mid-pre. May Kimi pa. I'm surprised na nag-ban ang Omega dito ng mid lane. Kasi pag binan yung Kimi dito, mauubusan sila ng option. The only remaining option would be Kagura. And wala na rin silang Esme na chance dahil may Arlot na sila up against that Harith sana. Unless, medyo bothered ako na kay Haji nakapunta tong tong Claude parang may something lang. May something. Pero, well, pwede naman silang mag-switch mamaya. Pero may something, they could have switched kanina pa sana. Pero again, isipin mo
they're banning out all the mid. What if i-ban dito yung Loy? Ayan na. Ayan na. Yeah. Tapos, ngayon, si Haji, may experience naman yan gumamit ng Faramis. Oh, yeah? Okay. So, Pero Kimi pa rin. Okay, so that would explain it. Again, this is a gold Claude and a mid lane Kimi. So hindi mangyayaring magkakaroon ng mid Claude dito sa laban na to. Buti naman, buti naman. Buti naman. For Aurora then, they have the Kalea on their hands. Yue, wala siyang Kimi, wala siyang Jushin, wala siyang Farsa. Sicilian kaya? Novaria Kalea? Hylos can also be a pick here. Wala na. Or Khalid Novaria? Khalid. Oo, maganda ka Khalid dito. Novaria, Cecilion, yun yung mga heroes na nakikita natin. At least may insurance sila sa late game. Pero parang super late na ata nila kasi si Edward late game. Yung hero ni Yue, if ever man, magiging late game din. Actually, both of these heroes, itong YSS at Harif, kailangan din yun ng sangkatutak na farm. So, baka mid-game pa sila pwede lumaban yan. Kalea's coming in. Angela para kay Yue. Nakita natin to kahapon, pre, ha? May Angela, tapos may Alice, may Kalea. How will you kill an Alice if you are smart Omega? You have to centralize your draft onto a pick-up type. May burst naman sila so far, pero di ganun kaaga yung burst. Kailangan din nila ng oras para mag-farm up itong Kimi as well as this Claude. So Super Yoshi can go for a macro-centric na Khalid or a pick-off like a Johet or a Kaja. Men, naiisip ko nga dito, dagdag sila ng damage. Lagay nila sa roam itong Arlot. Roam Arlot, pwede. Tapos lagay sila ng mga Lapu, ganun. Kahit paano ay makakapalag sa damage. Esmeralda as well. So maaring isa to sa mga tinitingnan nila. Medyo mahirap lang yung Arlot roam. Kamusta ang Esmeralda? Ipipilit nila, pre. Magandang sagutan yan, of course, lalo't may Harit. At may mga shields pang katutak mula dito sa Angela. I think that will definitely work. Pero let's see if it will actually happen in the execution. Kinakabahan ako dito kasi last time na nag-flex din sila ng role, di ba? Ng Arlot, binigay nila kay Super Yoshi. Naulat sila nung panahon na yon. Well, ang ganda rin ng effort actually ng ni Super Yoshi. But then again, parang masyadong inipit ata ng Aurora dun pa lang sa drafting pre ang Omega. And as you would see, mataas yung lineup rating ng Omega because of that Esme pick. Dahil makakounter niya talaga yung Harith as well as the Angela pickup from Aurora. Kaso nga lang, they have to be very careful during the early game kasi the only early game that they have would be the SV Arlot and that Fredrin. Damage-wise, kailangan mo ng 2-item power spike doon sa Kimi, 3-item for the Claude. So they have to survive the early or speed up the game at scale ng mabilis yung dalawang marksman. Ang ating pangalawang serye ng laban na to. Again, playoffs is still up in the air para sa Omega at ang Aurora naman looking for number 13. This is Omega versus Aurora. It's gonna be a really wild ride. By the way, Unli Purifies para sa Omega ngayon. Tatlong Purify. Talaga nirespeto nila yung pick of power dito ng Aurora. Nakalahati kagad yung buhay dito ni Haji. Pero given yan dahil nga, actually hindi nga given yun kasi dapat yung Kimi ang nang-agresibo dito no? Well, it is made possible because of the impure rage mula dito sa Angela. So masakit talaga yan sa simula. Pag sinalo mo, 4-5 love waves mula dyan, talagang mamahalin mo. Love hurts. Love hurts. Yun yung parang first item codex agad kahapon na nakita natin. Half-day. Diba? Biglang naglambot sa harapan. So we'll see if that's gonna happen here as well. Pero so far, parang harapan lang yung gustong laban dito ng Omega. Everyone is just waiting to see kung kayang mapa-survive lang si Haji this matchup. And for objective naman, I mean, you can give the advantage to that Fredrin. Kailangan lang talaga niya ng isang matinding zone and that is where the Esmeralda comes to action and even the Arlot mula kay Super Yoshi. Pero kasi we've seen a lot of times na Aurora punished yung Fredrin jungle. We saw that during the RORA versus TLPH match where Carl TZ has been punished every single pre-objective team fight na gustong gawin ng Aurora. Laging pinapatay yung Fredrin. Wait lang tingnan natin kung magkakaroon ba ng patayan. Demon Knight ay nag-aabang. Naagaw niya pa yung crab na yon. Patungo na ata sila sa unang pag-go ng laban. Lumabas na rin ang expanding river at may mga ganap na kagad na nangyari sa gitna. Pero wala silang flicker, that means kailangan din humarap dito nila James.
Yoshi on side. Okay, nagamit yung Falling Starman at malayang pagong ang makukuha dito ni Ryzen. Nagamit na rin kagad yung Mountain Shocker. Labas din yung Traction Pulse. At si Haji, tinatantad lamang itong si Edward. Habang sumipad ng ibaba, may nagkakinap din. Netsky. At nainapag yung Zaman Force. Ang sakit at nakapti. Oh my goodness! Baka mapimay siya. Pero first blood ay mapupunta kagad dito kay Dominic. Kahit ngayon naman ay naibalibag. Super Yoshi kailangan na matras. Pero wala ata siya kaatrasan. May finals na siya pero hindi magiging sapat. Grabe ang sustain yung damage from Aurora. Anihiling talaga yung sa side ng Aurora dito. Surge of life plus yung healings from the love waves. Good bawi din from Aurora. Now that they lost that objective, kumuha sila ng trade-off doon sa gold lane and nakabutas pa sila ng dalawang ibon out of that one stone. Una, nakabawi sila doon sa turtle loss. Pangalawa, napapabagal nila o nahihinto nila yung pag-scale up ng isang clone. And that's the best decision na ginawa nila. Kaso nga lang for Smart Omega, they need to continue being so aggressive enough with the zone coming from that Arlet and Esmeralda to secure all the remaining objectives. Kapag nag-lord na kasi at ganun pa rin yung tempo na napipilitan ng Aurora na kumuha na lang ng trades, baka madelikado sila kapag late game na. At this point naman, kailangan ng manatiling buhay dito ng Omega. I think that is the game plan. Para pag mahapdi na yung Claude, mahapdi na yung Kimi, tsaka tayo mag-go. Pero parang papaabutin pa ba doon ng Aurora? So, kailangan nila nga umaksyon kagad dito. At napakaganda nga, nakakuha agad sila ng 2 kill. And yung kill na yun, yung isa doon ay napunta kay Doming Kite. No, kahit masasabi natin na medyo tahimik pa si Demon Kite dito, pero yung pressure and yung vision na nabibigay pa lang nung kanyang Mountain Shocker ay sapat na para sa kanyang mga teammates, no? More than enough actually yung vision na yon. Kasi at least alam nila kung ano yung next na gagawin nila, yung next na plan of action out of that. And for Smart Omega, they could continue what they're doing during the objective. Yung zone na magagaling kay James, he has to be up ahead doon sa mga gustong puntahan na pwesto ng side ng Aurora. Okay. Harapan lang naman ang ginagawa nila so far. Aurora as well, trying to farm up kasi si Demon kahit kailangan din naman ng farm yan. So try nila, I don't know if they're gonna contest this. Pero so far, Omega parang handa naman sila lumaban. Handang-handa Magiging 5v5 nga magiging laban dito. Conceal from light. Hahabulin ba yan? Nandun na yung Shinamis lang na pag-unisaman force at tayo balibag din! Oh my goodness! Napaalam baga dito si Super Yoshi. Habang si Ryzen, kailangan matras. Kailangan kanyang buhay dito. James sa may madalikod. Ay nakikipagsabahin na rin lang. Edward, nagamit doon. Yung appraisal na pero naiwasan Edward. Kaya mamamatay din siya dun sa naging proseso. Yue ay swell ay matutunaw mula kay Netsky. 2 laban sa isa ang naging palitan doon. Pero andito pa si Ryzen. Pwede actually kumontes pero hindi na muna aabutan pa. Dahil nga naman napilitan mag-recall itong si Ryzen para mag-replenish ng kanyang buhay. Medyo naging questionable dahil hindi ni Rush ng Omega yung turtle. Oh my goodness! 2v1 na naging action kasi nga naman meron din kasama itong si Doming kahit Haji ando na rin. Yan si Super Yoshi ay umabot na. Kaya lang ang problema ay hindi kayang saluhin lahat ng mga atake dito ni Doming. Parang kahit sino pwedeng sabihan ni Yue gana Pag sinabihan niya yung Harriet, makakapatay sa bottom lane. Aray ko, napakahapdi na ng mga tandad ng mga bala dito ni Haji. Pero sa kabilang panig naman ay nakabasag na ang Aurora sa itaas. Ganda pagdepensa pa rin. Masasabi natin doon sa bottom lane para sa Omega. Again, questionable kung bakit hindi in-start agad ng Omega yung second turtle. They could have won that if they bursted the turtle down. Kasi alam naman nilang lamang si Ryzen when it comes to objective taking. Ang nangyari pa, dahil pinatagal nila ng konti lang, at least 2 seconds lang, nag-decide yung Aurora na teka, hindi sila nag-turtle, edi patayin natin sila. With the pick-off coming from that Kalea and yung babat na nanggagaling dun sa Alice na may kasamang Angela, nahihirapan sumabay sa team fight ang Smart Omega. Kung wala yung Claude, wala silang way para pigilan si Edward na gawin yan. Okay, ngayon tingnan natin kung may makakapigil pa ba dito kay Edward. Nakakaba na naman yung hard guard, no? And this time ay sasanib na nga. Pasok si Ryzen! At naburaw na Princess Rod! Ngayon may naimalibag dito ni Light. Kaya lang kapag pa rin si Ryzen. So may bandang hitlikuran naman si Dominic versus 2. Tinatatad lamang siya dito ni Haji. At ngayon ay si Demon kahit ang hinahabol. Tamang sayaw dito si James. Matatagpuan si Light. Pero nandun yung pagsugod! Puli kaya ay commit din. Super Yoshi with a kill. Totoo rin pa nga sila sa ibaba. Bulilyaso yata ang plano doon na hindi sapat at literal na tumagos sa hard guard ang atake dito ng Omega. Good punish from Smart Omega. We're talking about if wala yung Claude doon sa mga laban, there is no answer to that Alice. But when Netsky came down with the fight for Omega, nanalo sila doon sa
sa clash plus transitioning into this objective. Paulit-ulit na pwedeng gawin to ng Smart Omega na i-gravitate na yung ikot na isama si Netsuki dun sa mga plano. Kasi kung hindi siya sasabay, hindi nga sila tatagos. Okay, ang ganda ng pinapamalas dito actually ng Smart Omega, no? And ang RORA ay actually dapat sila nga yung nagmamadali, no? Pinag-uusapan natin about sa timings and sa timers na meron ang Omega na unti-unting sabihin natin nanggugulo sa mga tenga nila na nagtitik. Pero ang Smart Omega ngayon nasa magandang posisyon naman kahit paano, no? Alam mo sa lineup na yan, parang dapat pagbantay kayo ng gold. Parang mas lamang yung may Claude kasi that means survive siya. Sa late game talaga nagwawala yung mga Claude eh. Sa bawat segundong nasusurvive ng Claude sa early game, dumadagdag yung potential lalo ng Claude. We're not saying na infinitely scaling yung Claude. There will become a time naman na magpo-fall down yung power spike niyan. Ang inaantay ng side dito ng Aurora is yung Blade Armor mula dito sa Alice ni Edward and the Radiant Armor as well. Pag nabuo yung items na yon, parang libre na siya, napapasok na lang sa loob at maghihintay. And last item would be Winter Crown. That's the setup na kailangan ng Aurora kung late game ang usapan. Alright, big conceal ginamit para makatakbo with that little bit of move speed. Omega ngayon sa salubong. Okay, pero ang aabutan ata nila ay si Edward. Nagamit na kagad yung Throne of Ruin. Ngayon, atras muna dito ang Omega. Reset ang magiging goal na magkabilang panig. 30 seconds pa naman para doon sa unang malaking objective ng larong ito. And available na by the way para kay Light yung kanyang fleeting time. Yeah, ang maganda din of course for RORA is dalawa naman yung carry nila. YSS plus of course yung Harif. It's really scary pero at the same time, kailangan sobrang pasok sa timing nung pasok din ni Edward. Yes. And the same goes as well dito kay Netsuki. Kapag mali din yung oras ng pasok niya, maaari siyang madelikado at maaari pa siya yung targetin ng Tsunami Slam mula kay Light. The good thing is that meron naman siyang Purify and he has to save that onto that moment. Kasi if ipapurify mo dito, yung Puppet on a String or even yung Throne of Ruins nito ng isang Alice, parang hindi worth it at magiging susceptible target ka pa ni Light doon sa kanyang Tsunami Slam. So now for the Lord, Omega must be 2 steps ahead against Aurora. Kailangan nakapwesto si James, nakapwesto si Yoshi, and si Ryzen. Meron siyang chance dito na, teka, bitaw-bitawan ko nga ito ng onte, puwersahin natin silang lumaban. Pinapalapit lang talaga dito ang Aurora, no? Pero ang magandang balita naman para sa kanila kahit papano ay pumapabor para sa Omega yung flow ng wave. Kaya nga napipilitan din si Doming kahit na magpakita doon sa taas, kahit delikado no? Which is already a given. I think medyo kalkulado naman nila yan. Ito namang Omega, confident sila kasi lahat ni Purify. So kayo mga kaibigan, nanonood kayo, make sure na keep your eyes on the cooldowns ng mga balance spell niyo. Very crucial sa mga magiging teamfight natin. Sobra yung timing ng mga Purifies na yan kasi without that, madali na lang for Aurora to get their initiations right kasi kay Light manggagaling yun. Pero right now na may mga Purify pa, na kay Edward yung responsibilidad. Ako dapat yung mauna. Pag may napwersang Purify, tsaka may tatalon na Light or hindi yung mga naka-purify ang targetin ni Light. May it be Ryzen or Super Yoshi, pwedeng sila yung unahin ng Aurora. Kasi pwede silang unahan ni Super Yoshi With that flicker, obviously with the final slash, it's really impactful. Depende sa timing, pero ito na yata posible mangyari dito. They're getting ready for the Lord. Ganda ng zone ni James. Ayaw palapitin si Demon Kite at first. At ang magiging call, pasok din si Light. Ryzen, nagtagumpay na with that retribution. Breaking the way naman ni Sasang Tineski. Why not Throne of Ruins? Ngayon dalawa na kagad itong si Haji. Kailangan mag-atrasan ng 3 miyembro din ng Aurora. Pero sabi na, hindi. Laban ba natin? Hindi. Ang problema ay 5 pa. Mula sa bagong barangay ang nabubuhay sa kanila. Magbabasag pa ata sila ng Torres sa may bandang gitna. Falling Storm ni inaambalangan ni James. Pero hindi na muna itutuloy. Diretso sa Operation Breaker Fire Shards. Nagamit din yung Purify mula dito kay Domeng. Pero atras muna sila. Mapit on the string. Nagamit din dito ni Yue. Hindi sapat yung kanilang damage. And at least kahit pa paano, re-respeto din ng Omega sa defensive power at prowess dito ng Aurora. What a beautiful zone mula kay James and kay Super Yoshi. Alam nila na there is no chance na makakalapit yung YSS than using his traceless just to go near the Lord. And pag ginamit yun, marami silang ways to punish na wala ng crowd control immunity yung isang YSS. So therefore, that zone led them to get this objective and may lead them to destroying inhibitor turrets down base doon sa side ng Aurora. Tsaka nagtutunaw na yung damage ng Omega. Hindi mo matitiis yung Blazing Duet ngayon, no?
Oo, mahap dito talaga eh. And nakakatakot dito. Nasa 12-minute mark pa lang tayo. Bumubutas na talaga ng mga armors. Pero pumasok itong si Edward. Flicker na gamit with the throne of Ruben. Nasanib na with the hard guard. Kakayanin ba nila nga i-sustain? Pero hindi! Napagsakan din! Naka-pressure shot! Nakakuha si Haji ng kill. Andun yung fire shot. Naiituin naman pala dito kay Nesky. Pero patras. Pero nakadalawa lang si Haji. Papasok na rin. Ryzen masyado ata naging malalim. Si Domeng, ito na ang aksyon na kanyang inaangkay. At ang Domeng and Demon Kai combo ay nakakuha din ang kill. Napakaswabing microhan ginagawa dito ng natitirang miyembro ng Aurora. That was beautiful. Now it's a 3v3. Medyo delikado lang na kinakailangan pang mauna ni Edward, kinakailangan pang mamatay ng dalawa bago makatuluyang palag ang side ng Aurora. Pero you don't have to blame them. Kasi kailangan din makita ni Doming kahit na nauubos yung resources ng Omega bago siya pumasok ng tuluyan. Kasi kung makikipagsabayan, delikado sila doon sa Blazing Duet. Remember, the only knock-up that they have is magagaling dito kay Light. And naka-purify pa si Netsky. And kung gagastusin niya yung knock-up na yon para lang pigilan yung Blazing Duet, it really is a wasted resource. So wala sila magawa kundi saluhin yung mga Blazing Duet na paparating. And for Doming to be efficient, kailangan matapos yung mga yon. May pre-requirement bago siya sumali ng laban. Tapos sinasayawan nyo pa yung final slash timing. So ang dami talagang kailangan bantayan. And that's already a given. At the same time, nagagawa naman nila ng paraan. Para din sa Omega, it does feel like ituloy-tuloy lang ang tempo. Haji, maganda yung spacing niya. He's also able to free hit from the backlines. And they're doing the job. And again, it's all about yung timing Super Yoshi and ni Ryzen, yung pasok na energy eruption mula sa Frederick. Alam mo yung ngayon nakakatakot eh, no? Hanggang ngayon na hindi pa rin nila maabot itong si Haji. At naghahanap pa rin sila ng way para maabot itong si Haji. Mga ilang attempts na rin ang ibinigay ni Edward para lang maabutan at mahuli itong si Haji. Ang problema nga lang kasi naka-purify yan. So kailangan mong antayin yung layer ng mga stunts na meron kayo bago ka magbitaw talaga ng kung ano-ano mga element at skills. And nakaatas din dito kay Light yung sabihin natin yung job na kunin itong si Haji kasi siya yung nagpapaskit ng ulo nito eh, no? Literally purify yung kalaban niya. And again, it's so hard to catch him. 5-0 so far on the Kimmy. Looking like they want to go for a fight here, pero reset muna. Okay, burst ata magiging call. Ang sakit! Naramdaman ni James yung mga hampas mula doon sa Chrono Dash and Synchrovision mula kay Doming, pero ang malaking problema ay wala ng Zaman Force. I-burst na ito at isuko na muna ng Aurora kasi alam nila na malaking resource ang nawala doon right after mailapag yung Zaman Force. And wala yung only dash doon nitong si Doming Kite and kitang-kita ng Omega na guys, ito na ang ating opening. What's the play gonna be here for Aurora? For Aurora, they have to be really mindful doon sa pwedeng pasok ng Smart Omega. And not just that, even yung pasok ni Edward himself. Kailangan niya mag-ingat kasi if hindi pa spent yung resources, just like yung second skill ni Haji or even yung traction pulse, maaaring matrap na siya doon sa loob. Remember, this is a full item Kulod. Hindi ka nasasantuhin ng Kulod na naka-Trinity at naka-Sea Halberd pa. So technically, it is not the right idea for Edward to enter alone. Kailangan sasabay dun sa talon ng Kaleya. Kailangan may hard guard na rin nakasunod. And yung Zaman Force ni Doming kailangan ma-utilize ng maayos. Naku, mahihirapan nata sila dito. Siguro na yung Lord. At patungo na sila sa may bandang itaas. Sila sinagamit. Pasok din si Edward. Pero nakasama rin yung hard guard. Maimit ata si Ryzen sa malalim na parte ng base dito ng Aurora. At tapos muna sila magpamatay si Super Yoshi. Masaya pa rin ang Aurora sa kanila na even doon na nabasag yung Torres sa ibaba. Parang naramdaman natin yung yung sustain ng UB lineup na ginagawa nila ngayon. Finally! That's what we're talking about. Saktong pasok ng Thorn of Ruins plus the Zaman Force plus the Heart Guard. Pag nagsabay-sabay, even yung talon ni Light, kasama yung kanyang passive, pag nagsabay-sabay yun, hindi rin naman ma-handle ng Omega yung sustain power ng Aurora. And if that would repeat again sa mga susunod pang laban, maaaring bumaliktad na naman yung sitwasyon. Pero ang mahalaga for Smart Omega, nakabawas na sila ng dalawang inhibitor turret. One more Lord might get this game against Aurora. Definitely the Blade Armor, malaking tulong din para dito, keeping Edward in check. As well as di siya maka-free hit basta Netsky and Kimmy. Here we go though. Looks like Aurora trying to make stuff happen.
Actually, may torre pa pala sa gitna so hindi sila masyadong makabate dito. Oo, ang sikip pa ng mapa kung titingnan mo para dito sa Smart Omega. And then isa sa mga malalaking advantage siguro na nakuha din ng Smart Omega, bukod sa bukas yung top, yung long lane din sa ibaba. So isa yun sa mga alalahanin ng Aurora. Though meron naman silang Angela dito na pwede nilang italaga. Kaya lang ang problema, may mga tendency na baka inaabangan din lang nila mag-clear itong si US sa baba. Tapos pwede nilang bigyan, no? Yun pa yung mga mahihirap na pwesto na kailangan alalahanin ng Aurora for Smart Omega dahil din naman na fully utilized na itong si Netski sa kanyang Claude and even Haji. Mas maganda for them na sila din magsabay-sabay. Yung surprise from Super Yoshi from that final slash, isabay mo doon sa energy eruption na pwedeng gawin ni Ryzen or interchangeable. Maaling si Ryzen yung kumuha ng ton tapos nakahanda yung final slash for Super Yoshi. Ihahain na lang niya doon sa damage dealers. Ipapunish lang nila kumbaga yung pasok ng mga frontliners mula Aurora. Personally, binabantayan ko din yung positioning ni Ryzen dito. Depending on how he starts the fight, kung maganda yung energy eruption niya o hindi, might actually make or break para sa Omega. So far, wala na halos goal lead. And I think medyo critical mass na ang ating mga players dito sa game na to at 18 minutes into the game. Okay, Netski okay, nagpakita si Netski dito. Medyo delikado ata yung mga pag-aabate niya. Buti may BMI siya. Alam nila, nasa ibaba si Yue. 4v5 magiging laban, pero any moment pwede siya mag-hard guard. Pasok si Dominic, pero si Ryzen pa rin ang nagtagumpay. Ngayon na magiging golatan ng Aurora dito. Rundown na lang, mamamatay rin si Ryzen. May ibig si James, itiligtas pa dito si Super Yoshi. Hindi nakala lamang habang si Haji ay nandun din. Masakit na rin yung mga normal hits mula sa kanyang mga bala. Si Ryzen lamang ang nabili dito ng Aurora, pero yung Lord ay hawak pa rin ng barangay. Ayun, medyo wala na nang no choice si Ryzen doon. Kailangan siyang ialay doon. There was just no more mobility after the retribution that he could use to get away. Pero I think that is gonna be best case scenario still for Aurora. They got one, pero again, kailangan pa nilang dumepensa. Actually, yung for Omega pa nga, mas maganda na hindi namatay si Ryzen doon. Pero wala na talaga siyang magagawa. Just like what you said. Kailangan niyang ialay yung buhay niya para mabuhay yung ibang members ng Smart Omega. And for Aurora, the good thing for that is nakakuha nga sila ng isa. Pero sana, mas marami pa dapat yun kung mas na-layer nila na maayos at mas nakapasok pa yung mga damage dealers. A Lord is marching down top lane. At mukhang yung Omega ay sasabay na rin. Okay, nagre-ready na ata dito. Kung sila ay nagamit na ni Super Yoshi. Nagumpay sila sa magbasag na Torre sa gitna. Aabot din naman dito si Ryzen. Ang katanungan ay hahabol ba dito? Aurora, okay, napalalim ata si James. Meron mo siyang immortality at mapapop ito. Nakasanib na yung hard guard at napatay at napitil ni Demon Kite. Atrasan muna dito ang Smart Omega. Medyo napalalim ata si James sa naging tagpo na yun. Nakagulat din yung push and pull and yung pasok din yung hapdi ni Demon Kite doon sa exchange na yun. Actually, both of them, kung merong may mapapalalim, mapapunish ng sobra. And in that case, it is James na napunta sa trap ng Aurora. Remember, pag naipit ka sa gitna ng isang Angela, Alice, YSS, and even that Harith, hindi ka nagagalaw at all. Yes, makakagalaw ka, pero hindi ka mabubuhay. And same goes as well for Aurora. Kapag sila naman yung naipit sa Fredrin, Arlon, Kimi, and Claude, hindi rin sila mabubuhay. Look at that, very dominating movements coming in from Aurora. Bakit na-try nila mag-pincer maneuver dito? Oo nga, iniipit sinasandwich nga nila Ryzen, hinahabol dito si Light. Tapos ng Summon Force, napakatapos talaga. Final slash yung nagamit. So may mga resource na natanggal para sa Smart Omega. Gayon din naman para sa Aurora. Sanib ng hard guard. Si Edward na magiging target. Nasakit na rin ang mga normal hits para dito kay Nevsky. Bumili ng immortality dito si Ryzen. Ngayon, alam nila na wala ng hard guard. Though mababa rin lang naman yung cooldown dyan. Pero kailangan umuwi ng mga miyembro ng Aurora para mag-clear ng kanila mga waves sa top, mid, and bottom. At pagkakataon ng Omega dito na i-burst. Reverse yata nila to. I think this is a bad decision for Aurora na ilaban nila, pero I get it. Kailangan nila dahil basag na lahat ng kanilang inhibitor turrets. At kapag nakuha to ng Omega, might be the end of it. 21 minutes, makunat na Lord na ang kanilang makakaharap niyan. Kailangan nilang i-contest to. RORA trying to get into it. UN, daming minions na kailangan i-clear. Hindi need the help of Demon Kite. Wala na silang choice to ibigay. Okay, babitawan na rin ni Edward. Inalaban nila para sa retrian. Ryzen nagtagumpay. Ngayon ay lalaban na rin si Edward. Napaka-zero na damage dito ni Nancy. Halos 2 hits lang. Kaya pumasok din. Purify ang nagamit ni Haji. At
Atrasan muna dito ang Aurora. Oh my goodness. Maghahabol pa rin si James. Ayaw na talaga tantanan. Nagamit yung Winter Crown. Ryzen with a taunt. Atras muna siya dito. Nagamit yung Philip. Pero Demon Knight ay nakapatay na. Super Yoshi ang magiging next. Popping na immortality. And si Super Yoshi ay aabutan pa. Ryzen nakatakas. Yung Lord ay nakalaya dun sa may bandang gitna. At napaalam din itong si Super Yoshi. Grabe ang palitan. What a decision! Sige, Edward, ikaw na lang yung umuwi, tapos kami, lalaban kami, and they won the battle. If ever they lost that, mahihirapan ang Aurora. Si Edward na nakadidepensa, but because they won the clash after the Lord, makakadepensa pa at mabubuhay ang Aurora. Sobrang clutch din on the team fights. May mga mukhang mauwi na, pero biglang mag-turn. And nakakagulat talaga yun. And now the death timers are really kicking in. Na halatang halata na pag ikaw namatay ngayon dito, 1 minuto, dagdag insulto, pwede kayong matalo. Mahirap na talaga to. Kailangan pag-isipan din ng mga magkabilang kupunan na ito. Kung ano ba mga items actually na kanilang i-investan sa kanilang mga sarili. Immortality actually, bumili na rin itong si James. Sobrang importante nito para sa kanya. Sobrang vital na ng immortalities dito sa laban na to. The second life might cost you the game. And now that we are on a 23-minute mark, mga kaibigan, this is the time na, tulad nga na sinabi ni Rockart, kasalanan na pag namatay ka pa dito sa Clash. And for the side of Omega, 2 of them has their immortalities, Ryzen and James. They may be vital kasi kapag sila yung nawala, if Ryzen ay mawawala dito, yung death timer niya ay aabot ng 67 or 70 plus. Tapos yung Lord ay lalabas na in 30 seconds. So if you're Aurora, you might want to force a play dito sa time na to, pero mukhang ilalaban na lang dito sa Lord. Nasa punto na tayo na only buy and sell na lang tayo dito ng Winter Crown at Immortality. Yun na lang ang budget ngayon. Pati si Yue mahapdi na doon sa Angela. Siya na yung taga-clear ng minion waves honestly at this point. Oh, actually, buti nga nakapag-react pa itong si Demon kahit doon sa gitna kasi sobrang dami ng top mid and bottom. Maaari pang mamatay itong si Yue kanina. Sabi yan, support lang ang utik ka lang guys. Kailangan ko ng tulong. Kailangan ko ng tulong. Kulang ang pagmamahal dito. Oo, hindi kaya ng pag-ibig, pre. Hindi kaya ng pag-ibig to, 3 lane, no? Pero now they have better controls again with the global presence of the Angela. Sisimulan nila ngayon ang ating possible last Lord. Okay, maaari talagang huling Lord na to, James. Ayan, nagpapakita na kung sino ay nagamit din. Demon Knight na bitawan na yung kanyang ultimate. Pero si Edward na pinamadali nilang i-burst. Tatanong din. Sakto! Dumatron ang Ruiz na gamit din ng Winter Crown. And this time, ang Super Yoshi mamamatay. So na nagiging call ang Aurora. Isa-isa na nila pinapuputong ba ang bagong barangay. Magiging sunod na si James. Atras muna ang tatlo. Ibibigay na ata nila yung Lord na ito. Napakagandang turn. Napakagandang pagpasok mula kay Edward at ang buong kupunan ng Aurora. Paano nagsusurvive si Edward ng ganong katagal laban sa multiple members? This going crazy for Aurora. Winter Crown play. At first we thought na hindi yung ito turn. Ang ginagawa lang ni Edward, mag-zone lang sana for them to secure the Lord. But when they saw that 4-man turn of Ruins, parang go time na. Sige, i-turn na lang natin para mas free at mas secure yung pagkuha natin ng objective. And that decision making is too stellar for Aurora. And now they're back at square one. Lamang pa nga sila ng 8,000 and they might end this game. It's a Legend Zero thing. Look at this play. Beautifully impacted. May kasama pang flicker at Winter Crown sa mukha. Diba, dalawa yun nahuli. Yung nasa likuran kasi hindi na rin makakaabot. And sakto din yung mga Winter Crowns na napindutan dito. Aabot naman si James. 5 seconds para sa kanya. Yung Lord nandito na. 5v5 ulit to, and we are gonna see the Lord up on mid. So again, don't forget, kalpukan naman ang kanilang base. Activated na ngayon. Kalahati ka kanyang buhay, pero nabigyan. Nakaka dito si Ryan and James. Sumasayaw siya. Kapag mo ng likod. Kasi kailangan umatras. Ready na ang Aurora. Nagpilihan na ng mga Winter Crown. Nagpindutan na. Dalawa na kagad ang napatumba mula na sa Aurora. At ang Omega ay kumakapit pa rin. Kaya nang puno pa halos yung buhay ng Lord. At hindi nila mapipigilan ang pagliwanag ng Aurora sa Game 1. Sa mga pigiliningan na Game number 1 ang bilisan ng Aurora versus Omega. And kita mo naman, talagang maliwanag ang buhay ng light systems kicking in with Legend Zero. This might not be their cleanest game. This might not be the game na perfectong nakikita natin yung galaw ng Aurora, but then they survived. They paved way and they are on a match point on this series. Ano, sobrang
nagulat ako kasi ang bilis na nag-farm ng Omega dito eh. 6 items agad si Ryzen. Ano pa na yata? 18 minutes, 16 minutes. So, man, I'm a little surprised as well na nakagawa ng paraan ng ganito ang Aurora sa puntong to. Ben, umabot kasi sa punto na hindi na nila kaya talagang tunawin kahit ibigay at ilabas nila lahat ng mga resources na meron sila dito kay Edward, the legend, the Zero himself. Pero ang ating MVP yata, walang iba kundi si Dominic Hyde. Very consistent yung decision making niya on making it happen with, of course, yung mga Zaman Force. Yung mabigla ang turn, sobrang highlight nun. Yes, siya yung pinakamahalagang tao if ever magta-turn ang side ng Aurora. Remember, ang YSS ni DK ay napahirapan during the early game. Dominic Hyde though, even though na nahihirapan nga ang Aurora during the early to mid and up to the early late game dahil sa maagang skill ng isang Claude, one man is hindi naman nabigyan ng so much. This is just one death from Dominic Hyde. And 100% kill participation. Wow. That explains it na siya ang nagiging may shot call kung kailan sige ipapalag natin. Kung kailan niya kayang ipalag, kailan niya kayang patayin ang mga members ng Smart Omega. We're talking about Claude being a super scaling hero. Kailangan niya ng 3 item na para mag-power spike. Pero hindi siya infinitely scaling just like the Granger, yung mga ibang, just like the Cecilion. But this time, meron pa rin tayo na aabot na pag sobrang tagal na, hindi mo na rin mararamdaman masyado yung damage ng Claude up until mabuo ng mga members ng Aurora yung mga kailangan nilang items, and sobrang crucial para may mga oracle sila to amplify the healing na ginagawa ng isang Kalea and even that Angela. And also yung Blade Armor ni Edward and even yung Winter Crown buys a lot of time for Aurora to think of that split second decision. Ano, Lord o papalag? Parang nakagulat kung gano'ng sustainable pala yung lineup na to. Parang hindi ko ito maiisip pag drafting pa lang. Grabe yung healing, grabe yung shielding. Yung mga players tulad ng isang Harit na may sarili ng ang shield, yes, lalong nagiging unkillable pa pala. Kasi yung magiging focus mo dito ay kung paano ka counterin. No? May Esmeralda na technically counter. Pero ang ginagawa kasi ng Aurora dito, binibigyan kaagad nila yung Esmeralda ni James na dumating sa punto nga na parang halos 3 segundo lang tumagal yung Esmeralda na to, no? Not gonna lie, tama naman yung SP pick eh. I feel like the SP pick would have, it's perfect for this lineup. Pero it just so happens na talagang overwhelming na yung damage, yung mga numero. Tsaka yung ano din, yung update kasi yung mga dominance eyes para dito sa side ng Aurora. So parang yung kinukuha at ini-steal ng Esmeralda na shields coming from the Harit and the Angela Heartguard ay okay lang din dahil nadidiminish naman, nadideduce into 50%. So technically for Edward, mas okay na siya yung talagang siya lang yung haharap because of that Winter Crown pick and that late immortality na meron siya. Hanggang dulo sinustain niya at naniwala na siya kay Yue, naniwala na siya kay Light na hindi siya mamamatay kapag nakadikit siya doon sa dalawa. Actually, tama kayo. Mas maganda kasi Edward lang yung nasa harap. Para si Yue, hindi na nagpapanik kung kanino mo nasasabi. Yes. No? Tama lang din. Yun nga, focus na talaga sila doon kay Edward. May mga punto na kapag nag-cooldown na uli, kasi bilis ng cooldown yan. Ilang seconds lang yun eh. Pag baba ni Yue, pwede na uli siyang sumani. Si Dominic kahit na nagiging next na option na kung saan hirap talagang patayin. Isipin mo, may heal, may shields, lahat na pwede mong ilagay, no? And that was a perfect, beautiful game. Pero again, it's not perfect. It was a 26-minute game na talagang na-push until the very end. As in, sagad na sagad ang Aurora doon. So that Omega, they could stop yung pagwawala dito ng Omega. Kasi technically, nag-snowball na yung Omega eh. Maaga pa lang. Yes, hindi ito yung plan ng Aurora up ahead dito sa laban na to. They wanted to try and dominate that early because of this Harit and this YSS. Knowing na naka-expanding rivers pa tayo, double lanes should be present. But because of Smart Omega, even themselves, they amplified yung scaling ng isang Claude at ng isang Kimi. In fact, si Haji pa nga ay ilang beses lang namatay dito sa laban na to. Hindi siya maabot during the early game up to the late. And even Netski with the Claude, magaganda yung early na pagsama niya dun sa team fight. Maganda yung mga pasok niya. Hindi nga namatay. Natapos yung laro, hindi pala siya namatay. All throughout, hindi siya namatay, hindi siya naabot. Meron siyang sabihin na nating 40 stacks ng kanyang Sky Piercer. Pero the thing about Sky Piercer is kailangan bumaba yung buhay ng target mo and to a certain threshold. Yeah. Pero paano bababa yung buhay ng target mo if you have an Angela, you have a Kalea, you have a self-sustaining gold lane just like a Harit, and even a self-sustaining XP lane just like an Alice. So parang sa kanila, ang problema nila dito, yung pagpasok ni Edward na
dikit-dikit pa sila in nature kasi kailangan magdikit ng Arlot even nung Fredrin para magamit nila yung combo nila na Unli dash yung Arlot dun sa crowd control ng Fredrin. Plus, yung Kimi tsaka yung Claude, kailangan sila din magkadikit. Dahil kapag nahuli sila ng mga members dito ng paisa-isa, medyo mahihirapan pumalagang Smart Omega. Nandun si Edward. Malaki yung AOE nung ultimate niya. So, mas napapagana pa niya. Pwede ko ba sabihin na ito ay modern ube na pinapagana ng Aurora? Isipin mo dun pa lang pre sa passive ng ng Kalea, tiba-tiba na kayo yung Surge of Life pa lang. Diba? So, grabe, hirap talaga tula. Parang jeepney lang may modernization may modern, din, pati yung ube, no? Kung may old jeepney, may modern jeepney na. Nagkaroon tayo ng ube. Yung mga estes lang, gano'n, heel. Nagkaroon tayo ng uube. Yung may paramis na kasama. May ube express din. May ube express. Ngayon may modern na. Kalea Angela. Kalea Angela. Grabe, no? Kakaiba talagang healing. And of course, our BPI Rich guy is gonna be Doming Guide. Followed up very, very well in that game. 10-1, I believe, is the final KDA. It was very impressive. I have to say na nagulat ako sa 100% kill participation. So parang lalaban lang yung Aurora pag nandiyan siya. Oo, siya talaga inaasahan. Actually, doon pa lang sa damage, early game pa lang parang siya na talaga yung inaasahan dito na damage ng Aurora. Yes. Nakakapagod literal yung game na yun dahil 26 minutes yun and ang daming information within the game na sobrang sarap ikwento, sobrang sarap i-point out kasi Omega lamang sila ng matagal tapos sa isang iglap lang Aurora happened. Tsaka gusto ko sabihin ito yung mga bibihirang pagkakataon na natatalo sa early game at nahihirapan sa early game ang Aurora, no? Of course. And of course, para naman hindi kayo mahirapan mag-organize sa mga sarili nyong esports tournament, pumunta na kayo sa MPLPH website. Show your esports skills and passion for gaming by organizing your own local tournaments through the e-project, Esports for Everyone. Participants in this program will be provided with special access to tournament modes, in-game items, dias, and more. Bisitahin nyo lang ang MPLPH website para sa mga karagdagang impormasyon at kung paano kayo mag-a-apply. Ito yung tanong, yung ultimate na tanong tuwing nag-stream tayo, paano ba magka-tournament mode? Yun, buti na lang. Ayan ang sagot. Buti may tournament mode na ako. Hindi, ina-apply yan Ina-apply yan. Kailangan gamitin mo sa mga tournament. Yun. Of course. Pero syempre, ating mga events din sa MLBB, di makompleto pag wala tayong mga kasiyahan. Pero kung gusto mo sumayaw, syempre meron tayong makicelebrate with the 9th Anniversary Glam Up Challenge by Moonton Student Leaders Philippines at MLBB Community Heroes. Ayan, yan. Palubida na talaga sumayaw yan. Tsaka i-scan nyo na rin yung QR code for more details. Huwag magpahuli, makisaya at sumayaw sa 9th Anniversary ng Mobile Legends Backpack. Sheesh! Nakita ko yun kanina sa event, nagbukas akong ML. Ano yun? Parang form your own glam group yata. May ganun? Meron. Basta sasayaw. Literal na sasayaw yan Talaga? Oo. Wow. Buti magaling si Rakard sumayaw. Wow. Dapat magkaroon tayo ng G-pop, gamer pop idol group. Ay, pwede yan. Gamer pop, G-pop? Pwede yan. Ayos ba yun? Pwede yan. Parang Pwede. Ang una nating ilisa dyan ay si Rockhart. Sige na nga. Kung may girl, si Brigida. Sige Tsaka na si nga. Athena. Si Athena. Oo ka. Pero isunod na natin ating Clearhead Super Fan of the Day. If you can power up your Dandruff Free Scalp, why not supercharge with Clear? Ayun, Kita mo naman, halatang gumagamit mga kaibigan. Oo, Clear. Yan, Clear. Isang hawi naman dyan, sir. Ayan na. Sobrang simple. Isa pa ya. Up. Sa likod naman. Alam mo, sobrang simple lang ni Sir. Alam mong simple lang, naka-white t-shirt lang Matik. Tama naman. Plain na plain. Pag naka-plain white t-shirt ka lang, hindi mo kasi kailangan ng damit Kailangan mo ng magandang damit. Hindi mo kailangan ng magandang damit. Daladaan mo na sa face card. And of course, with a dandruff-free scalp by Clear. Yun. Siyempre, dahil minsan lang naman si Rocker dito, parang gusto ata niya na umawi. Umawi na nga Ayan na. Hindi mo pa kayo natutunan. Hindi mo kayo... Masaya, nakahawi na nga lahat. Ben, dinandro prescal kayo. Pinower up. Clear since day one, man. Matik. So, we have obviously, madami tayong mga kaganapan na nangyari dito kasi hindi lang to second week, of course, ng MLBB. Meron na nga tayong 9th anniversary, di ba? Meron din tayong mga bagay na nangyari sa ating komunidad kung saan naglalaban ang ating mga players. Watch this.
Guys, at sa lahat ng mga MPL fans sa buong Pilipinas, merong ongoing and upcoming tournament ang ating mga MPL teams. May chance kayong manalo ng mga diamonds and many more. And balita ko, nag-grand finals na nga daw. Nagsimula yan sa Clash of Sonics. Yun nga talagang paldong-paldo itong mga teams na to. At congratulations sa winning team ng Sonics. Pero balita ko, pre, ongoing na rin ang registration ng Cavalry. Nagsimula yan ng October 6 at magpapatuloy yan hanggang October 11. At ang tournament naman ay magsisimula na October 13 to October 19. Susundan naman ng Smart Omega Community Tournament na ang registration ay mula October 4 to 17. Siyempre, hindi magpapahuli ang mga RORAs. Di ba? Magsisimula ang kanilang registration sa October 9 hanggang 13. At ang tournament proper naman ay October 15 to 19. At nandyan pa rin ang Falcons Disc Community Tournament na nagsimula na rin ang registration from October 9 to 17 at ang tournament ay mag-run from October 19. Napakalupit ito kasi paligsahan na ito ng bawat community. Kaya kung ako sa inyo, kung parte kayo ng community na to, sumali na kayo. Ang bilis nyo naman mag-costume change. Thank you so much for joining us. Oo, hindi. Parehas kami ng suot kasi sabi ni Mama yun daw suotin namin. Tsaka hidden skill namin ni Burrito yun. Ano yun? Hidden skill na yun, magpalit ng mabilis. Parang ano lang kayo eh. Pero yun, ito yung nagsimula as pakulo na mga trippings lang na ano ba, parang maglaro kaya tayo pag Wednesday, Thursday. Pas tinuloy-tuloy na nila. Napakaganda. And again, all part of our initiative to keep the community engaged in MLBB. Oo, napakasaya niyan. And again, para sa mga sa mga fans din ito, no, na mabibigyan sila ng pagkakataon i-showcase din yung kanilang mga skills, yung kanilang galing sa MLBB. Kasi bukod sa pansiklaban, pre, na alam mo na, iilan lang naman ang mga players na pwede maglaro doon. At least meron silang way para mag-engage din sa komunidad, di ba? Ini-stream pa yung mga yan, di ba? Bukod dyan sa mga community tournaments na sila yung nag-organize, tayo din, meron tayong community tournament na sarili na sinasama natin bawat community ng mga teams. Balita ko nga, si Sir Rock G dyan sa iyong kanan ay 2-time champion na. Oo, sa Hive, di ba? Kayo nag-champion dun sa Hive. Pag Wednesday, Thursday, no? Matik. Sa Hive tsaka sa TNC. ibang klase. Sobrang kasaya kalaro ng mga community, especially pag naka-stream kasi parang, ano mo yun, anything goes. Tas, ito yung mga, pag walang MPL, di ba? Pag Wednesday, Thursday, walang MTL, walang MPL, di ba? So, these are times where we can still consistently play MLBB with our super fans. So, sobrang thank you sa mga nanonood doon. Oo, masaya talaga. At nakita natin, actually napansin natin na red side ang pupuntahan ata ng Smart Omega dito. What's the map? Ano ang mapa? What's the map? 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 Broken walls. Ano kaya? Ayaw ng alam mo, si Saber nandyan sa portrait pero hindi pa napipick yan. Oo nga, hindi pa rin. Hinahanap natin at inaantay. Pero, ko pa rin. Naku, 100% pa lang, though isang beses pa lang naman naglaro ang Aurora. Pero, may ibig sabihin yun, bre. Ibig sabihin, komportable siya sa mga ganitong kateknikal na mapa. Ang editing goes na at the same time, no? And since na first pick ulit ang Aurora, again, we are expecting a Harith priority onto that first pick. Ang daming beses natin sinasabi paulit-ulit na Aurora ang mga may tendencies na mag-prio noon sa kanilang first picks. And now for Aurora, they could continue or they could just repeat what they banned during the game number one. And ito din naman yung trivia. Smart Omega is one of those teams na nag-uulit ng draft at nagpapalit lang ng isang hero. Tapos parang medyo blitz drop pa yun, no? Mabilisan. So, tignan natin kung mangyayari yun. Pero so far, it would seem na parang, actually, isip ko pa, pwedeng iba yung Harit, pero parang hindi yata yun ang gagawin nila. First pick Harit kanina yung Aurora, by the way, on blue side. Ibit sila dyan kasi kung ibaba nila yung Harit mo, open yung 1-1. Kung ibaba nila yung 1-1, open pa rin ang Harit. So pipili na lang sila ng mga poison nila dito. Either way, bukas yung Kalea, by the way. Sa bagay. And ano pa ba? Alice, ayun. May first pick Alice na ba? Or second, third lagi? Wala pa ata. Wala pa naman ang first pick Alice. Hindi pa naman ganun kalupit si Alice. There goes the 1-1. They could just repeat the Harit first pick. Tapos, ang pwedeng gawin ng Omega para di sila maipit doon sa Arlo Throne, give the Esmeralda right now. Oo, maagang Esmeralda, no, para may chance at may way si Super Yoshi na i-adjust pa yung kanyang hero. Kasi so far, wala pang panalo. 0-3 ang Arlot ni Super Yoshi. So,
I think isa to sa mga kailangan nilang tignan, no? Iipite, wag iwasan nila na maipit si Super Yoshi sa draft. If kukunin mo yun, maybe try to get it right now para pwede mo siya ma-flex onto the XP as well. Which I think gagana naman din yun kung sakali. Pero again, mawawala ang Esme pag nangyari. Esmeralda sana? Oh, get this Esme now, not the Claude. Kasi feeling ko doon nagsimulang maipit eh. Okay, so hindi na Claude, pero Granger, but still this is a question. May gold lane na you can just prioritize any other hero, any other lane. Diba? Kasi pwede mo nang kunin yun sa red 3. So with the Granger priority from Smart Omega, pwedeng tinatago pa rin talaga nila kung ano yung magiging hero ni Super Yoshi or even ito ni James. Pero dun sa action ni Edward, alis. Parang IRL Throne of Ruin yung ginagawa ni ano dito eh. Oo, ayan na. It's a sign. Okay. Parang inulit lang yata yung drop ng game 1. Yung Aurora pa yung gumawa. Sila pa yung gagawa ngayon kasi literal na hindi naman sila masyadong nagkaroon ng isipin other than that Claude na masyadong maaga. Pero this time, for Omega, this is somewhat better na scaling, infinitely scaling ang isang Granger dahil sa kanyang stacks na passive. So, technically, early game din ay mas madali in compared kanina. So, there goes that Kimi again from Haji. Remaining bans would be again the Eve and Kalea, Angela. I think the Angela must be respected. Tanong ko, iba ba pa yung Angela dito, if ever? Yes, Angela Eve is one of the best bands here. Oo, importante na maalis ang Angela dito. Kasi masasabi ko na medyo kaya mong tiisin eh, yung Kalea and Alice. Pero yung Angela kasi, masakit talaga sa ulo eh. Angela Alice, no, parang unkillable lalo si Edward. Pero na lang kung gusto nila magkalea, second pick, first pick naman sila sa second phase. So, parang sa Omega, kung gusto nila ilatag yung kalea sa kanilang pwesto. No? Gusto ko yung Kimi pick, no? I feel like sobrang consistent ng Kimi kanina. Yes. I think I wanna see more Kimi from Haji. So, let's see if, ano naman i-front nila dito aside from the Frederick. So nagbago bigla yung tagpo for Aurora. Instead of they ban the Arlot now kasi wala pang XP hero for the side of Smart Omega. There was the Eve again. So mas pinili nila na ibigay yung Angela than the Eve. Now, for Aurora, they can ban out hero for Super Yoshi. I mean, Kalea. Kasi parang mahirap ibigay right now. Kasi if you're Omega, you will get it on your red 4. Tapos mapipilitan ng ngayon ng Aurora na kumuha ng iba, maybe a Kalin or even a Franco or a Katja plus an Angela mula kay Yue. Oo, mahirap. Kailangan kumuha sila ng isa doon. Yung Angela kasi hindi na rin option para sa Omega. Anong magiging final ban dito ng Aurora? Pwede nga nila tanggalan. O Arlot, oo, maganda. Or Esmeralda. Mas ako yung Arlot kasi the Arlot friend rin combo still lies. There goes the Kalea on the red 4. Aurora now, you can go for a Franco Angela. Although kahit bitin yung damage, again, they would just rely on Domingkite. Give Domingkite a very good time on the gold lane with a Franco pick. Or even a Kaja for a more, sabihin natin, mobile type. Parang meron kang mas mabilis na Franco yung meron kang Kaja. Pero mas short range lang. Not to mention, all of that is of course yung punto nila. Try nilang hulihin yung Kimi. Right? Which is kanina, again, naging problema yun ng Aurora, especially in the early to mid game. Now, I wonder kung Franco and Kajaga ang pwedeng solusyon dun. What if Hellcurt? Mahirap. Yan naman tayo. Kailangan ng kailangan ng I just have to say it. But I got the Katja plus ayan na. Okay. So ito yung isang iniisip natin kanina ng game number 1. Classic Since wala na yung Kalea, hindi na viable yung Angela pick. Kasi yung value na gusto mo sana dun sa Kalea Angela ay yung massive healing. Now that they have the Katja, they partnered it up with a Novaria and guys, hindi na ito basta Novaria. Novaria ni Yue ito. Only CC yan, not to mention combo din with lights, ganon, Katja. So, patamain nila yung ulti, should be good. Their CC is open, very stable XP laner para sa Omega. So much better than game number 1. Yeah, maganda to. At least kahit pa paano merong parang supplementary damage din mula dun sa kanilang XP lane at pwedeng sakalin kung sino man ang kanyang makikita dito. So, Fredrin versus YSS muli ang ating makikita para sa laban.
Although, medyo mahirap lang yung frontline responsibility for Smart Omega. If mai-intercept nila yung flank na gagawin ni James all throughout those clashes, if mapapass through nila yung harang na gagawin ni James, parang sobrang daling i-break ng frontline ng Smart Omega dahil Fred rin lang naman technically yung popronta for them. Yung Kaleya kasi mag-aabang yan sa isang bush, mag-aanap ng isang magandang target, and if you're Aurora, you have an ease of access. Nandiyan yung Alice, diba? Nandiyan yung Katsa, lahat ng yun kayang tumalon doon sa gitna ng laban. Tatalon ba sila or sila ay kakalma muna kasi nandito tayo sa game number 2 ng Aurora versus Omega. Again, pinayuan natin kanina, it's playoffs on the line. Still for Omega. And Aurora looking for number 13. Parehas importante ito yung number 13 para matabla ang FNOP na record. And sa Omega, ayaw mo naman syempre ilagay sa kamay ng Team Liquid Philippines ang inyong kapalaran. And para dito sa ating mga mid laners, at tagal natin hindi ata nakita nagkaroon ng matchup ang Kimi at itong Novaria. Kaya nga may tapos na. Okay. Demon Kite, super low. Baba ng buhay ni Demon Kite. Ako po, pinuntahan pa ni Ryzen. Buti nilang nakapag-traceless. Kaya lang si Light ay naipit din sa 4 na miyembro dito ng Omega. Maagang kill para sa kanila. Literal na naging better yung early game ng Smart Omega. Because of the Kaleya na nanggagaling kay Super Yoshi, they have the luxury na magstay doon sa frontline dahil doon sa heals na ginagawa ng Search of Life. Not just that, damage is very evident dito sa Smart Omega right now. They have the Granger and the Kimi. They don't need items para mag-provide ng damage. In fact, si Netsky, pwede niyang tapusin yung Fury Hammer tapos mag-Sky Piercer na siya agad-agad. Especially sa early game, I think hindi mo din matatawaran yung DPS ng isang Kimi basta may hinahampas ka. Yes. Dire-diretso yung damage mo. Kung pagkaman naman sa Novaria, magbabato ka at mag-wait ka pa ng cooldowns. So definitely Omega ang lumalamang dito is the early game. And yung composition nila, sinasabing, yes, kami dapat talaga ang lamang right now. Tsaka skill shot kasi yun Kapag hindi tumama, kailangan mo ng reset. Kumakasap ulit kakasaka ulit, di ba? So, marami kanya i-considera dito ang Aurora, specifically itong si Yue. And dito sa may bandang ibaba naman, 2v1. Edward ay buhay. Tapak sila dun sa may balbas. Yung Super Yoshi nag-aabang din. Natatawa talaga ako pag balbas din natapak dito. Pero yun na kasi yun Yun talaga yun. Wala tayong magagawa. Ay, sinimulan nyo Ayan na, sisimulan na rin. Si Edward flickered na gamit din with the Throne of Ruin. Nabigyan kagad si Ryzen. Pasok ngayon yung mga miyembro ng Aurora. Kaya ba i-sustain? Nabitawan yung Revitalize. Atras si Super Yoshi. At medyo na-late nga lang sa party dito si Netsky. Wala silang jungler at maaari sa maaari na makuha ng Aurora ito. Malaki ang kanilang chance and Demon Kite with a turtle. Alam mo, technically may healing pa rin pala sila sa Revitalize, no? Tinagawin yung Kaleya. Pero may heal pa rin pala. Ganun din. Gatot Katsa pa rin, hindi lang nga lang Angela yung gamit ni Yue. So meron pang threat for the artillery. And we saw the Aurora that we saw during the TLPH match. Kapag Fred rin yung kalaban, imbis na kumontes ka sa objective, patayin mo agad yung Fred rin. Diba? Nakita natin na even the flicker of Edward has been utilized para lang abutin ng Thorn of Ruins etong si Ryzen. And one-man Thorn of Ruin lang. Kahit isa lang yun, okay na sa Aurora kasi that is really a viable target. Kung tatanggalin mo yung jungler, kung tatanggalin mo yung jungler na lamang sa retrihan sa'yo dahil naka-Fredrich siya, edi mas madali na yung objective para sa'yo. Pero naman, he who controls the retry controls the game. Yun, parang si Sakuragi ata. Hindi ba? Hindi ba ata? Iba pala ata yung pero yung totoo naman, like tinanggal mo yung retry ng kalaban para mong tinanggal yung galamay nila, yung chance sila na makapag-steal dun sa objective. And it's really, really important na manotice mo kailan pwede mong gawin yun. Nagsasama-sama dito ang Omega. Light ay nakita. EOG sa kulang germs. Pero si Haji ay nakaabante din. And atras muna dito ang Aurora. Magandang reinforcement ang ipinamalas. Pero namaanap si James sa kamay ni Demon Kite. Maagang kill. Actually, dalawa na kagad ang nakuha dito ng jungler from Aurora. Bilis na combo yung ginawa ni Leon under the turret. So makaplato pa yata ng malupit dito. Demon Kite and Edward. Mauubos nga yata nila. Ryzen trying to stop them. Okay, mapipigilan naman. Pero malaki-laki, halos 70% ang naalis doon sa plato na yun. Diba? Ito si Demon Kite.
If Smart Omega is doing a better early game than what they did in Game 1, Aurora is also doing a better early game. Kasi kanina, as we can see, hindi ganito lumalaban yung Aurora kapag objective. In fact, may mga times na binibigay na nila ng tuluyan. And now, na mas malaya sila nakakagalaw, mas may action and mas may damage na i-expect from Yue, mas nagkakaroon din sila ng freedom to contest for this objective. Nandiyan na si Light at so far with those visions, yung mga Star Shatters na dito matama, andyan na kayo sa Astral Echo. Ayun na, inabutan na! Oh my goodness! Tunaw kagad si Agi! Passet, 3-man Thorn of Ruin! Ngayon, nagtatalo na ng mga miyembro dito ng Aurora. Dalawa kagad ang dapat tumba kung sila yung nagamit din. Naghahabol pa sila dun sa may bandang ibabaw. Si Super Yoshi ata ang hinahabol at hinahanap. Demon Kite with a turtle. May mga recalls pa from Light. Super confident dito ang Northern Lights. Si Edward parang nagpa-warp na lang mga clips itong ano eh. Ang ganda nun! Perfect CC. Lumabas naman sa screen niya yun eh. Perfect CC. Oh, perfect CC. Perfect CC. Tatlo ba naman yung hinuli niya ng kanyang Thorn of Ruins? We can expect that every single time na may flicker, itong si Edward. May replay pa. Ito na. I-clip mo na to. Yun no? Ayan yung sakto ba na tumaas yung hitbox dahil dun sa Astral Echo. And there goes that flicker. Papasok pa doon sa likod. Parang we can expect na every turtle, since 2 minutes yung cooldown ng turtle at ng flicker, doon niya lagi gagamitin yun. So timingan mo na yung flicker ni Edward. Bilangan na, 2 minutes. Bilangan nyo na yun. The next big play. Hindi, iba talaga yung naipamalas doon eh. And then actually, nagsimula yan doon sa maagang burst dito kay Haji. Hindi niya kasi in-expect na after niyang tamaan pre nung bangka, wala na, hindi na nakatakbo doon. Okay, wait lang. Like ngayon, ay umahabol. Yue, buti na lang tumatago sa pader. Pero hindi pa tapos dito ang aksyon. Action po siya nagamit. Nandun na rin Gaston Echo! And si Light ay namaalam. Magandang pagbawi, pero dun sa may bandang itaas, may ginagawa na naman yung Smiling Demon. May bawi din, nakasmile lang. Gumagedly magic. And yun na nga, binuhos na lahat ng crowd control dito kay Light. It actually took a long time to take him down. Yes. Yung AOG, ginamit pa niya sana para makatakas, pero because of the layers of crowd control for Star Omega, hindi niya nagamit yon. Good punish. But the thing is, na-sacrifice nga lang yung isang lane. Nabasag yung isang outer turret down top lane. And hindi lang yun. Nagkakaroon din ng laya. Even Yue was able to steal the purple away dito kay Ryzen. Oo, ginugutom si Ryzen dito And kailangan hanapan ng paraan ng Smart Omega kasi ngayon 5,000 na ang kalamangan nila. And as compared to sa game number 1, hindi naaayon sa kanila yung storya ng laro ko. Kaya nga, full vision right now para kay Demon Kite. So alam na alam nilang kuha nila yung turtle. So dahan-dahan, kinukuha din ng RORA ang mga resources dito ng Omega. Pero alam mo, si Nesky, hindi ba ito sumasali sa mga laban mula kanina? So I think, kailangan na niyang sumali very, very soon. He is gonna need kailangan nila ng DPS eh. I feel like Netsky talaga yung pinaka-papatok doon, yung pinaka-kailangan nila so they can win these team fights. Tignan mo, sinasalungalang mo yung mga Dead Sonata, hindi halos tumatama doon sa mga headbar dito ni Edward. Kaya-kaya saluhin pre, no? Hindi bumabakat yung damage. Parang yung pinapanood mo pag matutulog ka na yung hindi tumatagos? How many Lego plates can block a bullet. Yung hinahawakan. Parang ganun lang eh. Hindi, lumalabas kasi. Lumalabas. Medyo nakakalibang nga panoorin yun. Pero tingnan natin si James. Binapana-pana. Atras muna dito si Demon Kite. At may pag-agaw na naman na pinapahirapan talaga itong mga miyembro ng Smart Omega. Hindi na nga sila makalabas. Hindi na po. Nawak ni Light yung kilay eh. Unli zone na sila ngayon. So lahat ng bush, kita nila. Partida, ang dami ng bush niyan. Tapos na-check pa nila lahat. Sorry. Kilay pala tawag. Kilay? Isang balbas. Kilay to? Yung nandun sa may kanang kilay. Kanang kilay. Yung sa yung kaliwa. Ano yung tsura ng kaliwa? Hindi, dun sa kabila. Meron bang kaliwang kilay? Yan o. Ayan ata. Yung putol na kaliwang kilay. Ano kasi shinape yan eh. Okay. Fashion statement. Ano pala? Youngsta na. Yung combo ng burst fade. Pero again, going back. When it comes to vision, Aurora has the upper hand. Bukod sa meron silang Astral Echo, may Mountain Shocker sila. Tapos, yung ginagawa pa ni Light na pagtambay doon sa kilay, doon sa mga bosses na hindi dapat siya nandun at dahil sobrang layo niya sa mga members niya, na parang bago pa man makalapit yung side ng Omega, na-report na niya, papunta dyan, mga 2 minuto nandyan na. In return for Omega, hindi nila alam
Oo, yun ang mahirap eh. At ito rin yung mahirap kapag kapag dangerous grass. Kasi sobrang daming damo na pwede mong tapakan. Nailalagay din na isa sa alang-alang din yung safety ni Ryzen, ni Super Yoshi, or even si James. Kasi kahit sino sa kanila pre, kaya tunawin ng Aurora. At libreng Lord nga ata ang makukuha ng Aurora dito. Omega ang natalaga para sa depensa. Kung isipin mo, parang ang ganda pala ni Novaria sa Dangerous Grass, kasi tinataguan mo. Paano mo tataguan yung Astral Echo? Oo nga pala, may hitbox, may vision, may mountain shocker din. Ako, vision overload pala para sa Aurora. Kitang-kita pati yung germs. Huli talaga kahit mga microorganisms. Microorganisms, kitang-kita. So wala ka talagang magtataguan. Kailangan mong lumaban ng harapan kung ikaw yung Omega. About 1/3 ng buhay ni Netsuki yung nabawas out of that 1-star shatter mula kay Yue. At hindi pa ganon kataas kasi naka-utility item pa siya dito. Naka-glowing wand, naka-wishing lantern. Up next na, I guess, yung kanyang holy crystal. Matagal-tagal pa naman kasi isang mystery codex pa lang yun. Pero ang Aurora hindi na pinapatagal. They are down to enter! Pwede na sila tapusin ito AOG, medyo malayo ata! Pero natulang agad ang jungler dito ng Spark Omega. Magbabasag muna din ang Northern Lights sa may bandang gitna. Tumatama na naman yung Star Shatter. Kalahati kagad yung buhay. Hindi tumama yung bangka. Pero naka-ready pa sa round 2. Dito ang Aurora. Kompleto pa rin naman ang kanilang pupunan. Nagamit na yung vengeance. Kailangan matras. Pero sasalubungin na agad din Super Yogi at China. Tunaw! Clean sweep! Pat sa Northern Lights! Aurora, alam nila ang kailangan nilang gawin. They get the 13-1 streak laban sa Omega na ngayon ay maghihintay sa mga susunod na laban para sa kanilang playoff streak. Man, tinabla na ang 13-game, actually match win streak ng FNOP. Ibang klase ang Aurora. This is just Aurora telling us that they really dominated the regular season and they are really prepared for the playoffs. Napakagandang win streak, napakagandang performance mula mismo sa Aurora. Streak is alive and they will go into the playoffs again, top seed, and with their streak secured. This is Omega though. They will have to wait for the remaining matches para malaman kung ano ang kanilang magiging kapalaran. Men, ang bigat na ito. Napakabigat, of course. Pero for the meantime, kausapin natin ating mga teams nandun sa stage kasama si Hans. 13-match win streak. Everybody give it up for Aurora Gaming! What an experience it is, Coach. Again, congratulations. 13-match wins. Talk to us about processing yung in-between ng Game 1 and Game 2 kasi sobrang nag-iba yung dynamic from those two games or in between those two games. Sa totoo, medyo napagalitan ko sila kasi ang dami naming mga bagay na hindi na dapat gawin ginawa nila nung Game 1, especially yung mga TP-TP na yon. So buti Game 2 naging malinis naman yung laro nila. So yan. Good job pa rin sa kanila. Para mga napagalitang estudyante Light, ano ba? Anong nangyari doon? May masasabi ka ba? May rapat ka? Wala, yung mga wala akong ginagawa ng trabaho. Wala ginagawa? Si Doming ata, may Doming, ano ba nangyari? Ano nangyari? No comment? Wala, nice game. Nice game lang, nice game. Okay, mabuti ng malinaw. Edward, game number 1 and game number 2. Ang dami mo ng streak na pinagdaanan dito sa MPL. There was one with Blacklist. There was the one last season. Tapos ngayon, 13-match win streak ang team nyo. What makes this win streak so special para sa'yo? Sige, bigyan natin siya ng time. Edward, what makes this so special for you? Yun, sobrang special kasi hindi ko man siya nagawa sa team ko before. Nagawa ko siya dito sa Aurora kasama tong mga to. You know, I love the idea that you guys are on a 13-match win streak. And dun sa iba, natitigil yon sa dulo. Pero yung sa inyo, naituloy-tuloy nyo until the end of the regular season. How are you gonna keep this going heading into the playoffs? Actually, sinabi ko sa kanila, kilala niyo ba kung sino tumalo sa Onyx nung last season? Which is Omega rin. So, akala ko matatalo rin kami dito. Akala ko malalason kami. So, yeah.
pero hindi kayo nagpataig. And there was a lot of people believing in you today. So at this point, gusto kong malaman, Yue, I'm gonna ask you again. Kasi, asan? Yue, para kasing kulang yung sinabi mo sa amin kahapon in terms of like mas matatak na yung loob mo. Now, from a scale of 1 to 100%, how confident are you with this team na makukuha niyo yung champion this season? US yung sa'yo. Personally. Hindi, sa kanila kasi 700 pero kung sa ngayon, siguro mga 80 kasi magiging depende pa sa magiging practice namin before mag-start yung playoffs. You were already talking about practice, Yue. There's at least a week or 2 weeks max bago kayo lumaban sa October 23. What is this team gonna do to make it happen na kayo ang hawak ng trophy? Ano bang dapat gawin? What are you doing? Anong gagawin nyo? Kasi 2 weeks ang tagal ng preparation time. So what are you gonna do? Para kayo ang mag-aangat sa finals. Dahil siguro, dodoblein yung ginagawa. Dodoblein yung ginagawa namin. Kumbaga mas, tag ito. Kaya niya, di ba? Kaya niya! Okay, Yue, everybody's waiting for you. Anong dapat na gawin to get that championship? Siguro maging doble effort sa maging consistent kami sa pagdating hanggang sa practice, hindi lang sa stage. You know, ang isa pang consistent ay ang inyong mga fans who came over here to support you today. From win streak number 1 to win streak number 13, imbitahan mo naman sila to watch you right at Cuneta Astrodome. Sino naman? Sino ang utusan mo? Sino? Si Light? Si Light naman? Oh, Light, ikaw naman daw. Coach, ikaw ang may huling final call. Sino ang gusto mong mag-invite sa kanilang lahat? Nag-away pa nga. Nag-away. Sige. Maiba. Ikaw na. Yan na. Imbitahan mo naman sila na panoorin kayo. Imbitahan mo sila na panoorin kayo sa Cuneta Astrodome. Ayun, punta kayo sa October 22 sa Cuneta Astrodome. Panoorin niyo yung game namin and yung Infinix, Mats sa Love G. Mats sa Love G. Ayan na naman ang may mga bitaw. Give it once more for Aurora Gaming! 13 straight matches secured ng kupunang ito. Tila nagtaruan pa. But that was a solid victory. 2-0 coming in from the top seat, showing everybody who's boss. And with that being said, we're gonna toss it right back to our casters. Kita mo naman, matsalap talaga. Matsalap. Talaga, ganyan yan. Matsalap, mga G. Itatapat mo rin sa puso. Sa puso. Ayan. Ito. Kita mo naman. Okay. That is impressive coming in from Aurora. Naka-sweep sila laban sa Omega here in this game. And the MVP ng ating laban, no other than Yue with the Novaria, a 104 KDA and a 71% kill participation. This is very low kung tutusin. Napakababa na naging kill score ng laban, but Aurora played it as if it was a very full of highlights game. Dahil sa kanilang ginagawa, because of the vision that they have from the Novaria, from the Mountain Shocker, from the movement of light on the map, alam nila lahat ng gagawin against a smart Omega. Yung mga pwesto na kung saan dapat nandun na sila beforehand, and yung paggamit even nung increased hitbox because of that, nakuha ni Edward yung perfect CC na stat line. Kumbaga, sinasabi nga ni Yowie na ang lakas mga stat padding nung Alice sa MLBB. Kasi yung damage taken, tapos yung crowd control time, nakukuha mo even yung heals onto yourself, and yun yung pinuhunanan ng Aurora all throughout. Because of the macro play, turned micro din, dahil sa mga galaw na pinapakita nila, every single one of them, that led them to take this game against Omega. Actually, impressive talaga yung ginawa dito ng Novaria. I think nakalimutan natin kung gaano kalaking importansya ng vision dito, especially since hindi na masyado na-fix in Novaria, right? Yeah. Obviously, you get that with the YSS, pero nung nadagdagan palalo, parang
walang tataguan yung Omega in that game. Kanina pinag-usapan nga natin yung tendency na yung Star Shatter, kailangan tumama muna, kailangan mag-reload. Pero wala kasing reload break kapag ka nabisuna na kayo ng Aurora and patuloy nilang nagawa yun yung kanilang mission dito. And I think ang Smart Omega medyo nag-struggle din talaga dun sa early portions, no? Yung mga pagkakamatay ni Ryzen, di ba? And yung decision making din ng Aurora na i-burst siya palagi. Yes. Laging on point Kasi covered naman When it comes to damage, you have the YSS, which is a better YSS than what we saw during game number 1. Yeah. Mas maganda yung mga ginagawa ni Demon Kite this game number 2, and not just that, even yung decision nila onto taking the lanes, yung kunin yung energy shields doon sa bottom lane nakita natin kanina, all of that led to them being not handled by Smart Omega. Look at the damage dealt coming from this Novaria. Yung consistent pokes, it's 34k. That's top 1 dito sa laban na to. Pinakamataas yung damage din siya. And a damage taken, probably around 10% of the damage na binigay niya in return. So technically, walang aabot sa kanya. Mas nagagawa niya yung kanyang responsibilidad. And look at the sandbag. Just around 64k damage taken. Diba, isipin mo, ang bilis din kasi nito, parang 10 minutes Fast G, something fast lang G. Diba? Pinas game lang So, impressive yung ginawa ni Yue kasi, again, you don't get the kills, puro support, ikaw yung top damage taken. That means, binibigay niya yung kill niya dun sa may kailangan. Which is Demon Kite. And, of course, Dominic Kite. So, he did basically the perfect support. Diba? Parang ganun. Yeah, perfect post 4. Perfect post 4. Perfect mage support. And again, that led to Demon Kite being the BPI rich guy. Tignan mo naman yung kills and assist gold na nakuha niya. Napakataas. Diba? At an early game, at that kind of game, parang you would expect na yung YSS is for macro lang. Pero because of the unbothered jungling pattern and the decent amount of kill participation na meron yung YSS ni Demon Kite, siya ang magiging BPI rich guy. It's super impressive again, just to see all of this happen for Aurora. Very strong yung magiging output nila dito for sure sa ating playoffs. What do you guys think? Well, para sa kupunan, hindi na lang sa Aurora, para sa Smart Omega, nakasalalay sa TLPH ang kanilang pagkakapasok sa playoffs. For Aurora naman, madalas na natin itong sinasagot even sa mga streams natin. Aurora is really a team to beat at kailangan katakutan when it comes to the playoffs. And lalabanan nila doon, of course, yung consistency nila coming into the later parts of the playoffs, which is lahat tayo, love him or hate him, inaabangan natin yon for sure. Yeah, talagang kailangan basagin ng Aurora, mga haters at mga sinasabi dito, no? And ito na yung pagkakataon nila. Ito yung season 16 ng pagkakataon nila para kunin ang kampyonato. That's right. So that's gonna be it for us. Thank you so much for being here, guys. I'm Papa si Rockart, Burrito, and Joshi Cakes. Let's throw it over to our mic check. Wait lang, yung kalaya kasi. Wait. Combo na masave. Baka dangerous, bush. L3, hitbox nga kay Haji. Go. Go, pre. Uli, pre, Haji. Kasi L3, nakita na. Harapan lang ako, pre. Okay, tara. Tower. Kaya nagtatower ako. Pwede tambay, pre. Malakas natin. Limit lang ako. Mid. Basag ko healthy yung catapult. Bag! Kimi, pre. Kimi. Tayo. Babad. Kulang sila isa. Babad lang. Harapan target natin. May buhay pa itong kalembang. Replikeran ako na itong kalembang. Replikeran kalembang. Ako binuhat. Grabe, Babad na, Brad. Wait lang kayo. Malayo pa. Over and over again, pinapatunayan ng Aurora na sila ang pinakamalakas na team that we've seen so far in MPLPH history. Kahit hindi pa tapos ang MPLPH Season 16, nakikita na natin talaga na papunta sila doon sa trajectory na yun. All they have to do is to continue this streak into the playoffs. Pag tuloy-tuloy yan, maabot na nila ang championship. Kahit anong ibato ng mga teams sa kanila, kahit magkaspa si Brigida, hindi aabot ng Game 3 to dahil yung RORA sobrang dominant na nga. We've seen how they did this. They have to watch out for Omega's tendency to sa mag-prioritize ng hero turns, which we saw in game number 1. Effective to sa Omega. Not gonna lie, makikita natin na halos manalo na nga yung Omega sa laban na yun. Pero yung adaptability ng Aurora ay napakataas talaga. What they did in the last set of clashes na nakita natin sa Lord Dance, nauna na doon si Edward,
looking for the right place at sila yung mas nauna sa pag-turn dun sa Omega. And then, we also saw in game number 2, yung tinatawag nating river control. Dininay nila makapag-trade itong si Ryzen at mas hinanapan nila ng way para makuha nila yung control sa river at makakuha dun sa jungle, eventually transferring into the lanes that allowed for their very aggressive playstyle. Ang isa pa bagay na gusto ko i-point out dito dun sa adaptability nila, yung draft. For the longest time, I've always been a very big fan of the drafting style at yung pattern ng Aurora. And game number 2, Prio pick dun sa Esmeralda, I really felt na yun yung parang checkmate dun sa draft na yun. Yung Fredrin eventually hindi na nagkaroon ng magandang opening. They already set up for a good game para dun sa Harith. Nakuha nila yung Yisun Shin. All the pieces were just so perfect nung game number 2. Kaya naman hindi nakapalag ang Omega. That is the streak para dito sa Aurora. Pero para sa Omega, they just have to wish for, siguro a misfortune dun sa Falcons. But we will see kasi yun naman yung next na laban natin. The series that will decide so much of our playoffs bracket ay paparating na. That's Falcons going up against TLPH after this break. Huwag po kayong alis. Magbabalik ang MPLPH S16. What's up everyone? Game. Usap tayo. Masinsinan. Manood kayo ng playoffs guys sa paparating na October 22 to 25. Yan guys. Gaganapin yan guys sa Cuneta Astrodome. Yes sir. Sana makapasok namin ngayon guys para mapanood nyo kami doon. Good luck sa atin syempre. Bigyan natin ng magandang laban. Kaya let's go. Medyo madugo to ha. Bigyan natin ng magandang laban ng mga manonood. Better na daw message mo kay Nasha. Yun guys, sabi niya, solo kill ka daw. Solo kill na daw si Nasha. Jack, ano nga masabi mo kay Kaloy? Focus siya, tol. Focus tayong dalawa. Focus na kayong dalawa, nak. Okay. Ako si Scotty People. What time is it? It's game time. It's game time, baby. Pakita ko sino masangat. Yo po! Magtulong-tulungan tayo. Skate low daw po. Guys, shoutout sa mga kids na ko dyan. I love you all! Wish ko lang sa birthday ko. Mag-playoffs kami. Let's go! Lord, bigay mo na Lord, oh. Last match na, kumbaga. Hindi ako papayag na isa sa alay-alay natin ang playoffs na natin sa ibang team. Sabi nga sa Jordan Nunes, all I wanna do is winning. Itong laro to para kay Tito at Tita. Para sa team, para kay Coach Bon. Ay, shoutout sa mga millionaire dyan, ha? What time is it? It's game time! Puko! Ito yung ano ko. Oh, na-prank. Sold out daw yung nakita mo yung ticket, sold out. Sold out daw yung ticket. Last match na kasi yung mga fans ng Aurora guys. Shoutout sa inyo lahat. Mega Dragons! Panalo na ang luto dyan! Yung punuan agad oh. Ha? Punuan. Punuan. Anong alun? Sino yung mga ka-Dragonism? Dragonism. Mga ka-Dragons. Thank you sa mga sumusuporta sa amin nila. Sumama na sa ako nanonood sa Real. Tunay na tropa, di yung sasawa. Gawin na natin lahat ng best natin sa kanya-kanya nating goal. Barangay and cut! Hello. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. I can hear you. Ay, Captain. Woohoo! Ulis na naman. Fantasy, Swans, Basketball. Mga kids, mga idol mga kids. Sold out first time. Imbitahan daw natin mga manood sa playoffs. Taas natin yung camera. Ito. Ikaw na, unahan mo na G. Iniimbitahan ko kayong lahat manood ng playoffs this coming October 22 to 26 sa Astrodome, Cuneta. Kinuha mo naman lahat. Wala na akong masasabi Sabi kasi ni Domi eh. Huwag nga ulit. Take two. Ikaw na. Sa merch na lang ako. Ako na. Grab your tickets now. Samahan nyo kami sa paglipad ng eroplano, guys. Sold out yun yung ticket. Tama. Picture mo ako dito. Uy! GG bro! Don't worry! The Only with Smart Power All 99. Hindi bitin with 10 gig data to power your games plus only Facebook or only TikTok.
scalp gets 1.5 times greasier, causing dandruff. Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Pang-marinade, panggisa, pampasarap. Ang daming ititimpla. Luto mo yan with Knorr Liquid Seasoning. Mula luto tong plato, sarap panalo. Luto tong plato, sarap panalo. Luto tong plato, sarap panalo. Luto tong plato, panalo ang luto mo. Ang few isa ka sa mga player na napigil matatag sa MPLBH, anong sekreto ng isang field? Para sa akin siguro yung passion ko sa gaming talaga. Kahit anong game kasi gusto ko maging magaling eh. Yung passion ko sa gaming is nakuha ko siya simula nung bata pa ako eh. Parang sobrang saya ko sa mga nilalaro ko and sobrang saya ko lalo kapag nananalo ako. So, piling ko din ko nakuha yung passion ko. Nabanggit mo din na superior yung vote mo. Kasi nung MPL season 1 nakita ko siya mag-funny, sobrang nagalingan ako sa kanya. Tropa natin dito. At nakita mo naman si Pew. Tapos sinasayawan lang dito from wall to wall si Pierre Angela pero he still got the kill para dito kay Karina. Tapos ngayon naman, kaya siya yung goat ko kasi sobrang tagal niya na tapos nasa top pa rin siya. Nabanggit ni Cartesi na ikaw daw yung player na iniidolo niya at tinawag niyang GOAT. Siyempre masaya kasi yung lahat ng tao na parang nag-ML ang sasabihin ko na si Carl talaga eh. Lalo na siya ng international and masaya pa rin na nakikita niya na ganun. Siyempre pinagdaanan ko marami munang talo bago nag-champion, ganun naman yung cycle eh. From child prodigy to the face, and now MLB's greatest of all time, Cartesi! Paano nito nabago yung buhay mo at yung pananaw mo sa buhay? Sobrang dami nagbago sa financially, tsaka yung routine ko sa buhay, yung ginagawa ko sa buhay, tsaka pag lumalabas ako ganun, may mga nakakilala na sa akin. Feeling ko, abang tumatagal, parang napapansin ko sa sarili ko na mas madisiplina ako and mas mature. Siguro yung biggest lesson ko lang yung balance lang sa lahat ng bagay. Tapos ngayon talaga, ito na talaga yung feeling ko buhay ko eh. Siya, sino yun? Si Gary? Esmeralda? Edith. Si Edith. Edith. Arnold. Edith. Edith niya. Ano? Edith. Robe. Edith. Yan si Gerak. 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 Gerak, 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 gerak. Uy, nauna ako kanina sa Edith. Sige, all one. Pinagbigyan kasi nila ako eh. Lancelot! Lancelot! Lancelot. Si Lance. Lance! Sabay tayo, pare. Okay, 3, 2. Granger! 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 Si, Lucian.
Ranger. Ay, wala ko. Okay, sabay ulit. Competitive. Florin. Florin. Ay, Florin. Wala. A4. Lapu-lapu. Ano yan? Sino yan? Kalea. Bruno. Lapu-lapu? Lapu nga. Ay, palakol. Parang bagong hero yan ah. Hindi si Popol. Wala, hindi ko alam yan. Sino yan? Ay, palakol! Ay, palakol pala yun. Ay! Ah, sumati. Siyang nagmamatilde. Matilda. Mati. Yay! Ano yun? Matilda may palakol. Gising na ako nang di wala ako sa swerte. Sabi mo, mag-win streak ko to. Dahil sa'yo, tambak na ako! basahin mo na ang current patch notes. Andito na ang Ready for Next, the biggest gameplay update of the year. Break through boundaries with the new Broken Wall map update. MLBB, we are ready for next. Gameplay update of the year. The all-new Dangerous Grass Map update. Use it to your advantage. MLBB, we are ready for the next.
Sayo! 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 Napag-iwanan ka na rin ba? Andito na ang Ready for the Next, the biggest gameplay update of the year. Get a head start with the new Flying Cloud map update. MLBB, we are ready for the next. Sinundan mo talaga ako dito! Hoy, ano ba, mga bulag ba kayo? Hindi parang mga bulag kasi wala ba kayo nakikita? Mga bulag! Minsan, love comes rushing in. Parang bagong expanding river sa Mobile Legends. Andito na ang Ready for the Next, the biggest gameplay update of the year. Navigate the river with the new expanding rivers map update. MOBB, we are ready for the next. Guys, nandito na yung bagong update sa Mobile Legends. Yung dangerous... Hoy! Okay, guys, yung sinasabi ko nga pala kanina yung bagong update. So una, yung dangerous grass at yung broken walls. So sa broken walls, guys, meron mga iba't ibang butas yung mga walls sa mapa. So mas magbe-benefit dito yung mga jungler kasi mas magiging mabilis na yung pag-gank nila kasi mas mabilis na yung pag-roam nila sa mapa dahil may butas na. At guys, magbe-benefit din dito yung mga heroes na walang mobility dahil di na nila kailangan ng mobility para humakbang sa mga walls na to kasi may butas na nga. At sobrang magbe-benefit din dito, guys, yung Johnson kasi mas marami na yung shortcut so mas mapapabilis yung pag-roam niya sa mapa. At yung pangalawa naman, guys, is yung dangerous grass. O yung dangerous grass, nagdadagdag si Muntun ng mga iba't iba pang grass sa Mobile Legends para mas maraming opportunity para mag-gank at mag-ambush. At marami pang iba, guys. So, yung pangatlo naman is yung Flying Clouds. Doon sa Flying Clouds, pwede kang umapak sa base at mapupunta ka sa lane mo na mas mabilis kapag ginamit mo ito. At yung pangapat naman, yung expanding river. So, si Muntun magdadagdag daw siya ng maraming tubig sa river kaya mas magiging mabilis yung movement speed nyo kapag umapak kayo sa river. At yun lang, yung mga bagong update ni Mobile Legends kaya i-check nyo na. Payong mo. I think Project Next is a home run. Sobrang excited ako nung malaman kong Roamer na lang yung pwedeng bumili ng Roam Boots. But now I think Roamer has become such a linchpin role. And I love how they can do so much more in the early to mid to late to change the game. Not to mention the maps. The maps also definitely made the game more interesting. The fact na mas nagiging impactful yung mga roamers ngayon, parang nabibigyan ng chance sa maging aggressive. It allowed for different playstyles. So overall, gustong-gusto ko yan. Kung mayaman ka sa roamer, ibig sabihin, crucial yung first item mo. And I really like yung analysis dun sa part na yun kung ano yung first item na kukunin ko. So yun, I'm very happy about that. Yeah, I love the adjustments for the roamers for Project Next. It really brought a lot of creativity out of the potential picks that could be brought out by the coaches, by the roamers. It changed how the game is played for the roamers, how they get vision, their timings. So I think this was a really great refresh for all of us, for the roamers of the league, and for the fans of MLBB. It's very interesting kasi nagbago yung dynamic ng game. There's a lot of like viable strats like
Ngayon nakakita tayo ng hybrid roamers, may mga nagbe-build ng damage like we've seen from X-Nova and some experimental changes na maybe makita pa natin in the next few weeks. But super interesting siya kasi it does change up the tactical approach ng mga teams, yung mga strategy. So, ang dami niyang unknown variable. My favorite map is Dangerous Grass. I like the fact na may impact din sa almost all stages of the game dahil dun sa fact na pag may Lord Dance, diba, pwede ka dun sa tinatawag naming balbas push na malapit dun sa pit. I still feel right now na ito yung pinaka-challenging na map. I think my favorite is Flying Clouds because it allows for so much to happen. When you're losing, bounce back siya. When you're winning, you can weaponize Flying Clouds again to build up bigger leads. Favorite map? I'd have to say Flying Clouds. It does introduce some changes in how you approach yung early game, yung pagdating sa late game. One time makita natin sa MPL, si Brusco, munti ka makagawa ng malupit na play mula doon sa kanyang gatot gacha, and then may disaster pa nangyari kay Nets. So my favorite map is actually two. It's Broken Walls and Dangerous Grass. Mainly Dangerous Grass because it adds that extra element of how you're actually committing the Lord Dance with the extra grass, especially behind the Lord Pit. And of course, Broken Walls taking away the back wall of the Lord Pit. So now you have two angles to go from through the Lord Dance. It's pretty interesting, and I love the dynamic change it brought. Hello guys, ako ulit to sa Bentings at syempre, dito na naman tayo sa ating Meta Pro Episode 3 at makakasama natin si The GOAT, Carl TC. Okay Carl, umpisa na agad natin. Ano sa mga meta yung pinaka-tumatak sa'yo sa mga nagdaan? Sa lahat, pinaka-nagtumatak sa akin na meta talaga yung sa Season 6, yung panel meta kasi sobrang na-enjoy ko yun. Yung Claude, Brody. Naalala ko yun, M2 ba yun? M2. May na pa nun, Raptor Machete. Raptor Machete. Saan ka nadalian tsaka nakahirapang meta? Yung nahirapan akong meta nun yung Season 9 to Season 10 kasi shifting na nun pa Jungle Emblem eh. Okay. Ayoko kasi magtangke dati. Naalala ko ba? Okay lang i-bring up natin yung naalala ko yung post mo kay Q. Hindi ko lang kung direct yun. Na nagja-jungle emblem lang naman yung mga hindi marunong mag-retry. Hindi kasi ako makakuha sa mga naka-jungle. Ang lakas ng retry nila eh. Bukod sa malakas ng retry, ang bilis ng pattern ng farm. Kaya may iwan talaga. Unang makakapag-start. Naalala ko na, natawa lang ako guys. Sa ating next question, Carl, kung gagawa ka ng sarili mong meta, kahit pwedeng magkakapares na hero, magkakaiba, anong meta yung gusto mong gawin? At ano yung gusto mo itawag? Kung gagawa ko sariling meta, siguro yung mabilis pera ng lahat, tas mabilis yung cooldown. Tas yung skill, sobrang dami. Yun, parang mayhem, ganun yung gusto ko. Tapos yung, deathmatch ba siya o ano? Normal siya na 5v5. Pero parang gusto ko rin ng 10v10 ganun. 10v10? Yung magkakaibang skill. Magkakaibang. Ba, yung Kagura may hook. Parang mga ganun. Gusto mo ba yung ganun ba? Ayoko nun. Mabilis lang cooldown, tapos maraming pera. Okay na ako sa mga skill nila. Pangatlong tanong natin, dahil magkakaroon ng next project, yung may iba na yung mapa, sino sa mga team yung feeling mo na mabilis makaka-adapt at makakapag-adjust doon? Tingin ko yung mga na makaka-adapt agad doon yung may mga magagaling na coaches kagaya nila Coach Wine at yun. Onyx. Onyx. Tingin ko kasi mahilig sila mag-experiment. Tapos syempre Aurora din. Halos lahat naman tingin ko. And tingin ko parang new beginning to sa mga teams na di na nanalo ngayong week. Reset talaga. Baka natin guys. At syempre guys, hindi lang kami ni Carl ang makakasama nyo dito sa Meta Pro kasi meron din, tawagin na lang nating Meta Super Fans. Yun. Pero please welcome guys si Jeya. Hello Jeya! Welcome dito sa ating Meta Pro. At syempre, kilala mo naman, Face of MLBB. Sino? Carl TC. Syempre, walang iba. Syempre, alam ko may hinandaan na 3 tanong na. Pwede may tanong kay Carl. Tanong ko lang, Carl, kapag in-game, kapag lamang na kayo, mas pinipili mo ba na mag-play safe na lang or gumawa ng sariling play? Like, roam, like patay ka mo? Kapag lamang sa meta ngayon, mas pinipili ko mag-play safe unless may aasim na kalaban, gano'n. And pag nakakita ko ng opportunity na sobrang ganda, doon na ako gagawin. Ayun, napakagandang tanong, Jeya. Yung next question natin. Ano yung top strength mo when it comes to jungling or yung role mo? At ano yung part na gusto mo pang paunlarin? Siguro yung strength ko sa jungler, yung game IQ, shot calling, tsaka malawak na hero pool. Tapos siguro yung aggressiveness namin.
Tsaka yung gusto ko pang parang i-improve sa game ko, gusto ko matuto laruin naming team yung Pani. Okay, Pani. Abangan namin yan, Carla, Pani Para sa ating third question, Jaya, meron ka pa ba dyan? Meron pa po. Ano po, ngayon, di ba, uso yung meta. Sa ngayon, ano yung sa tingin mo yung pinakamalakas na meta sa jungle ngayon? Like hero ba to or... Okay, yung hero ni Carl. Tingin ko yung pinakamalakas na hero ngayon sa meta, yung Lancelot. Kasi ang dahil ng dash niya, tapos yung items niya ngayon, pwede kang semi-damage lang. And sobrang sakit pa rin. Tsaka may skin si Carl na. Gamitin niyo yun, guys, gamitin niyo yun. Revamp mo na, boss. Oo. Ayun, sana yung revamp ni Munto, no? Para request, revamp Lancelot M2 skin. Abangan namin yan, Munto na. Baka naman. Okay, maraming salamat, Jaya. Thank you. Ingat ka. Thank you po, Okay, syempre, Carl, ito na yung pinaka-mainit sa lahat. Pwede kang ngumiti kung feeling mo mas malakas ka sa pangalan mababanggit natin. Mga kapwa natin tong jungler. Pero umpisahan natin, syempre, Kyrie. Yan ang gusto ko. Diyan ako nag-iinit Okay, King Kong. Tipin ng liquid yun, no? Carla, malakas. Sutsujin. Okay. Demon Kite. May tango ba? Ano, kahit mainit to kahit kahit Carl Okay. Siyempre, sa ibang region naman tayo. Chensi. Wow, medyo napakonting smile lang din si Carla. Mukhang papalagyan Okay, Saida. Ang init. Sabi ko, ngiti lang Ako sa inyo Okay, pinagpawisan ako doon, Carl. Maraming salamat sa ating pagsama sa Meta Pro. And syempre guys, kung gusto niyo rin makapunta rito at baka kayo na yung isa sa mapili sa ating Meta Pro Super Fan, huwag niyo kalimutan pumunta rito sa Greensun, Makati, and available yung ticket. Yung thoughts ko sa Project Next, nakaka-visit kasi yung mga roamers mas mayaman pa sa mga carries Siguro nakapanibago, pero hindi naman sobrang laking adjustment kasi may mga nadagdag lang ng onti sa map, tsaka yun, may mga pwede kang gamitin. Pero yung rotation sa mapa, tsaka yung parang sistema ng laro, feel ko same lang So para sa akin, hindi naman sobrang laking adjustments. Though meron, pero para sa akin, hindi siya yung mahirapan ka talaga ng sobra. Malaking factor yung core maps kasi game style ngayon ng game parang mind games compare sa dati kasi ayun nga dahil sa roam kaya niyang mag-level 2 agad and sa roam marami siyang pwedeng gawin sa mapa at siguro nasa roam meta yung tingin ko. Para sa akin, mas mababalo lahat ng team kasi hindi naman nila gamay agad yung kasi kakapasok ng patch. Tapos parang magkakagulo-gulo na yung ML. Kasi iba't iba na rin yung roam na ginagamit ngayon Mas magbubot na yung roam Pag maganda yung laro ng roam nyo, kayo yung malaki chance manalo. Hindi ko lalabas yung mga assassins na roamer. Tsaka mga high burst damage na roam. Katulad ng mga funny Hellcurt. Tsaka mga iba pang mga damager. As a roamer, tingin ko pinakamalaking adjustment sa akin yun kasi doon ko ma-advantages ko yung equipment, lalo na rin yung sa mechanics ng roaming. Kailangan mo talagang mag-study tsaka masterin yung mga bawat vision tsaka sa mga papera nung sa roaming. Ang favorite map ko yung yung mabilis yung sa river, expanding rivers. Kasi takbuhan lang lagi kada side. Tapos yun, mas mataas yung chance magbakbakan. Siguro yung expanding river. Mabilis kasi ako nakabaka pag expanding river yung mapa. Para sa akin, broken walls tsaka flying clouds. Kasi yung sa flying clouds, maraming magagandang goofy clips Kaya favorite map ko is Dangerous Grass. Nakakatago ako sa mga roamers na nambibisit Yung thoughts namin natuwa kasi mamemeta na yung mga tank na sumisilip kasi pumabor din sa amin. Para sa akin maganda yung yung update yung patch kasi parang may bagong kailangan masterin lalo na yung galaw ng roamer, yung vision. Hindi na masyadong magkadikit na lang yung roam pati mage kailangan nag-uusap na rin kung siya muna bivision mga ganun. Parang panibagong kailangan aralin. Maganda yun para sa akin. I think mas makakatulong ngayon yung roam sa in-game since makakasabay siya sa items and gold ng mga kampi niya. Siguro dapat yung hero nila mobility tas mabilis talaga sa mapa para
makahati sila sa lahat ng XP sa site. Siya yung magiging dahilan pag pasag sa meta kasi, ayun nga, yung 4 na mapa, parang paiba-iba Parang siguro makapasok na rin siguro ulit yung utility. Maganda kasi sobrang laki impact.
malakas kahit anong lane we become the monsters. Malakas, Pilipinas, malakas face the golden sun and repping for the 3 stars. Look at us to the top, no ifs, no buts, winning any game para to sa PINAS. Di mo matitinag aming boses sa new level. Nasa kalye man o mobile, you know I become a legend. Listen, open fire, we unite, we winners. But with pressure, like diamonds are made of. Switching lane na parang gera, HP racing may reseta. Pagkakatang buhat ni Hilda, full dong SS parang Laila. Susundan ko ang wakas, kasama pataas, tagumpay natin to dahil tayo'y malakas para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi to atas, kinikilala sa taas kasi kami ang malakas para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi to atas, kinikilala sa taas, ganito kami sa Pinas. Laging MVP, no surrender, no retreat. Pag nagsama-sama, just imagine what we can achieve. Laging MVP, no surrender, no retreat. Giving 100 on my all, cause we just cannot be defeated. No retreat. We are unstoppable, immune and invulnerable. Ready ang equipment, lahat frozen, mala, crowd control. Pakita on the jab, east to the southeast. Taas ang matawa, proud and loud, cause every enemy we devour. Susundan ko ang iyong wakas, kasama pataas, tagumpay natin to dahil tayo'y malakas para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi to atas, kinikilala sa taas kasi kami ang malakas para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi to atas, kinikilala sa taas, ganito kami sa Pinas. Malakas, Pilipinas, malakas kahit anong the monsters. Malakas, Pilipinas, malakas face the golden sun and repping for the 3 stars. Ang lakas ng Pinas, reunite with the stars. Ang lakas ng Pinas, reunite with the stars. Ang lakas ng Pinas, reunite with the stars. Ang lakas ng Pinas with the stars. Magandang gabi sa lahat ng sumusubaybay sa MPL Philippines Season 16. Buong MLBB Esports ay nakatutok sa seryeng ito. Ang seryeng ito ang magdedesisyon kung sino nga ba makakakuha ng huling playoff spot. Ubi pa rin kasama dito si Burrito at Jochi Cakes para hatid sa inyo ang aksyon. Ito ang laban ng Team Falcons kontra Team Liquid. Akala ko mabigat na yung mga naganap ng match 1 and match number 2. Ngayon, ramdam ko ang enerhiya, ramdam ko ang bigat, ramdam ko ang emosyon. At dadako na tayo sa kung sino ba ang makakapasok sa ating playoffs. Not only this may shape the entire playoffs scene ng MPL S16, pati yung upper bracket seed nakasalalay sa match na to. Tsak na masarap ang mga laro na ihahain sa laban na ito. Kaya naman kung pang-marinate, pang-gisa at pampasarap, basta may Nor Liquid Seasoning, sarap, panalo. At yan talaga ang hinahanap ng Team Falcons ngayon. Pero hinahanap din naman ng Team Liquid Philippines dahil upper bracket and tournament life ang ating pinag-uusapan. Kaya naman super fans, gusto namin kayong marinig. I-scan at sagutin nyo lang ang survey para malaman namin kung paano pagbutihin ang MPL experience niyo. Answer the survey at may chance po kayong manalo ng 1,000 diamonds. Isipin mo yun, maririnig na nga ang mga suggestion nyo, ang mga ideas nyo. Mananalo ba kayo ng diamonds? Pwede pa kayo mag-draw sa mga mga ongoing natin ng mga events sa Napakarami MLBB pa client. namang skin na pwedeng gamitin ngayon. Ang gaganda. By the way, nakuha ko na yung Vexana Aspirants. Flex ko lang. Hey! This tournament is monitored and supervised by the Games and Amusements Board.
last match natin ay nakita nating nanalo ang Aurora Gaming, further securing the 13-1, tying one of the longest win streaks na nakita natin mula sa Onyx noong Season 14. Ang hirap no, isipin mo, no, dinaanan mo yung mga prime eras ng mga teams ngayon, yung Onyx Philippines, yung MSC champions sa Team Liquid Philippines, pero inangatan at tinalo nyo itong mga kupunan na nabanggit natin. Hindi lang yun, ginawa nyo yun after losing a match nung unang-unang laban nyo dito sa MPL S16. And dito natin masasabi na napaka-competitive ng Season 16 of MPL. At bukod pa dyan, 2-0 ang naganap dito at napaka-sensitibo ng numbers na yan. Dahil sa 2-0 na kapag pagpanalo ng Aurora doon, ay naging mas mabigat ang tsansa ng Omega. Currently, number 6 in the Infinite standings. 2 more teams na hinihintay doon sa kaisa-isang natitirang playoff spot, and this match may secure that for Falcons. And for TLPH naman, meron pa silang isang match bukas. Kung if ever man na matalo sila ngayon, may bukas pa sila para i-secure naman ang upper bracket. At tuloy-tuloy lang ang aksyon, no? Dahil for TLPH, isang match lang ang kailangan nilang ipanalo para ma-secure ang upper bracket. Meanwhile, for Onyx Philippines, kailangan din nilang manalo sa laban nila against TNC Pro Team bukas kung gusto nilang ilaban ang upper bracket. At bukod pa dyan, no, TNC Pro Team playoff secured na rin. Kahit natalo sila kanina against Twisted Minds, ay secured na rin po sa playoffs ang TNC Pro Team. Yeah, dahil yan sa pagkakatalo nga ng Smart Omega. Ang mahirap dito para sa Smart Omega, hindi na nila kontrolado kung ano man ang magiging resulta ng playoff dream na meron sila. No? Kasi, again, Falcons, ang kailangan nila dito ay manalo kahit 2-0 or 2-1 sa Team Liquid PH. Kahit anong resulta, basta panalo ang makuha, sila ang makakasecure ng kahuli-huling playoff spot. Ito na yun, tale as old as time. Magtatapatan na naman, Kyle TC kontra Carl TC. Biruin mo ang storya para kay Kyle TC. Dati mong idol ngayon ang nakaharang kay Carl ay sa'yo patungong playoffs. Oo, nabansagan pa nga na tagapagbana ng TC Blade. Itong si Kyle TC, naalala ko nung rookie season niya, nung season 10. Isipin mo, 6 na season na silang magkakasama, and marami na silang nadaanan, nakapag-world tour na rin itong kupunan na to, pero ito siguro yung isa sa mga pinakamabigat na dadaanan nila. Imagine mo, kailangan mo lang pumasok sa isang gate, pero may kambing sa harap ng gate. Oo, may batang kambing. Napakahirap yan. And of course, no, Carl TC, alam naman natin na kahit pa sinabi na rin nila sa interview na gusto nilang makapasok ang Falcons sa loob ng playoffs, knowing yung Team Liquid Philippines, gugustuhin nilang manalo sa next 2 games nila lang para selyadong na sila makakuha ng ating upper bracket. And this is it, Falcons versus Team Liquid Philippines, the legend of Titans. Mga Titans na ng ating liga ang ating mapapanood ngayong gabi. All world champions, all with international titles and local titles, magtatapat for a very, if not the most important regular season game ngayong gabi. Alam mo na, imagine ko naman na magtatapat talaga itong dalawang kupunan na doon, pero hindi sa ganitong paraan, hindi sa ganitong laglagan, hindi sa ganitong kalaki na stake na laban na to. Ano kung titignan mo yung kasaysayan mula MPL Philippines Season 10, nagkaroon ng tablahan sa kanilang tapatan. That was way Bren and Echo pa yung kanilang mga pangalan. Come Season 11, ganun pa rin, nagkakabawian, malalim ang naging historia ng dalawang kupunan na to. But this time, mukhang dito matatapos yung istorya. Dito magkakaroon ng kasagutan. Sino ba ang tutuloy sa pag-angat? At umaasa naman ang side ng Team Falcons na magpapatuloy ang kanilang season for Season 16 sa playoffs. I think nakapanayam namin si Flap TZ sa kanina, no, off-broadcast. Nakasalubong namin si Flap sa labas ng ating MPL Arena. At ang sabi naman niya, hindi daw talaga kinakabahan ang buong kupunan. And this is nothing to lose para sa kanila but everything to gain na pwedeng lang ilabas sa kanilang laro against world champions Team Liquid Philippines. Yun yung mahirap May momentum pa itong Team Liquid Philippines, I should say. Pero eto na, statistika na pre mula dito kay Ogwen. And doon sa huling dalawang panalo ng Falcons, napakahalaga ng performance ni Ogwen sa kanyang kadya at ng Franco. Nakita natin na
gaano kumonekta yung mga hooks ng kanyang Franco at gaano ka-crucial yung mga hila niya with the Kadja with an average assist of 8.5 and 8.7 and a participation of 62 and 67 respectively sa dalawang heroes na to. This might be seen dito sa laban nila against TLPH. And not to mention yung mga compositions na pinakita nila kasama ng mga suppression heroes na ito mula kay Ogwen. Dito natin masasabi na may talagang niluto ang side ng Team Falcon, especially in their Week 7 performance, going 2-1 against Onyx Philippines, current M-Series World Champions, and going up against AP Bren as well, 2-0, isang perpektong serye, which by the way also helped na matanggal lang AP Bren in terms of playoffs contention. Pero yun naman kasi talaga ang nature ng competition dito sa loob ng ating liga, kung saan kailangan mong manalo at talagang may matatalo. Looking at the Franco Iron Hook stats ng ating liga, mukhang nangunguna pa rin pala talaga si Light in terms of the Franco performances. Nandyan yung kanyang 4 games, pero kung titignan natin yung hit rate, which matters the most para sa mga Franco users, that would be Ogwen leading the pack with 38%. That's 30 out of 78 iron hooks na ginawa niya sa 3 games na nagdaan. And malay nyo, madagdagan pa yan this series. Baka gamitin muli ni Ogwen ang Franco, but I doubt na hindi rin-respetuhin din ng TLPH yung mga ganong klaseng heroes, and their upper seed qualification remains to be the same. Manalo sa mga natitirang matches nila. Oo, at ayun na nga, no? Win 2 remaining matches versus Falcon and APBR, and of course win versus Falcon or APBR kung matalo ang Onyx against TNC. So dito natin makikita, no, katulad na lang sinabi mo, Joshi Cakes, at the end of the day, no, hindi mo kailangan isipin kung mananalo ka naman. At yan ang galaw ngayon ng Team Liquid Philippines. At para sa TLPH na pinanood natin mula sa konsepsyon pa lamang ng Baby Cakes Duo, yung paglabas na rin o pag-mature ng Sansan Duo, and of course Daddy JP na hanggang ngayon ay nag-iinit pa rin. Alam natin na itong team na ito ay ang isa sa mga pinakakailangan panoorin, bukod na labang of course sa Aurora at Onyx Philippines. Kaya naman may watch party din sila. Shout out sa mga nasa watch party ng Kapasigan Barangay Hall in Pasig City and Keigo Korean Food House naman sa Los Baños. Ang saya naman, may food house tapos may watch party. Oo, malapit lang sa amin yan yung Kapasigan Barangay Hall na yan Kung alam ko lang, dapat pinapunta ko na yung mga pinsan-pinsana ng misis ko. MPL fans din ba? MPL fans din sila. Solid. Ang saya nga, nanonood ka na ng isang malupit na MLBB, tapos kumakain ka pa ng Korean food. What a combo. At ito na, ano man ang para sa side ng Team Falcons na mukhang kapit-bisig ngayon. Ang kanilang playoffs condition ay manalo against TLPH at ang elimination condition naman ay matalo dito. Napakasimple. Pero bakit nga ba hindi nagmamatter kung 2-0 or 2-1? Dahil sa nangyari kanina doon sa game ng Aurora at ng Omega, with Omega losing 0-2 doon sa series na yon, kahit anong pwesto, kahit anong mangyari, basta panalo for Falcons, they will qualify to the playoffs. And as simple as that, win or lose na lang ang choice ng side ng Falcons ngayon. Ngayon lang ako nakakita ng bodybuilder na sad boy. Iba talaga mga dance move ni Flap DC. Iba talaga. At yun na nga, no, it's either matalo ka at malaglag ka o manalo ka at magpapatuloy sa susunod na kabanata. Kaya bago pa tayo lumalim sa diskusyon na yon, ibang diskusyon muna ang ating pupuntahan. Ilang seasons pa ba ang itatagal ni Few at ni Carl Tizzy? Mag-comment na, nandyan ang ating choices at pwede nyo pa rin naman i-comment ang sarili nyo sagot. Make sure to keep those discussions positive, at kung gusto nyo naman pag-usapan yan sa ating mga social media groups ay pwede rin. Oo, ayan. Ang hirap pumili dyan kasi nakadepende din sa mga players. Kung gusto pa nila magpatuloy, mga bata pa naman itong mga to. So masasabi natin na nasa peak pa ng kanilang karera. Feeling ko 25 plus pa yan Pwede. May pinag-uusapan pa nga tayo na dahil gustong kompletuhin ni Carl lahat ng bagay, baka nga pati MDL kunin ni Carl. Sabihin niya kay Mamich, baka pwede. Baka pwede MDL ako, kunin ko lang yung trophy isang beses. One season lang. Siguro kung hindi naman masyadong mapagkakait sa schedule,
baba siya mga 2 weeks bago magsimula yung playoffs ng MDL. Subukan lang niyang panalunin, mag-MDL champion para lang kompleto na talaga yung trophy cabinet. Tapos balik na lang ng MPL just in time para sa playoffs. Kung pwede lang naman. Pero sa tingin ko yung league rules natin ay hindi pwede. Bawal. Pero nakakatawa kasi, no? Kasi ayun ang target ni Carl TC. Hindi lang yung mga trophies, even yung mga records eh. Yes. Di ba mga personal records ay talagang binibit na ni Carlito? I believe may nag-post, MPL din yata, na 1 assist away si Carl from getting to 3,000. Wow. So 2,999 yung eksaktong assist niya if I'm not mistaken. So, isa na lang ang kailangan dito. Actually, lalabas at lalabas naman yung assist na yun dito sa game na to. Imposible hindi siya magka-assist. Mas lalo na kung umabot pa to ng 3 games and hopefully dahil mukhang sulit ang ticket ng ating mga super fans na nanonood ngayon dito sa ating Super Fan Saturday at nakakatuwa lang isipin na ito pa ang ating grand finale para sa araw na to. Team Falcons kontra Team Liquid Philippines, dalawa sa may pinakamataas na history sa ating liga. Oo, talagang malalim ang pinagdaanan. Isipin mo yung mga Carl TZ era pa dun sa Bren, nung M2 na championship, dito naman sa Falcons, yung world tour nila, lahat ng IESF, mga Cebol qualifiers, lahat ay pinanalo nila. And ang dami talaga natin dapat pag-usapan. At lahat ng yun ay nagmamatter sa laban na ito. Hindi na natin papatagalin pa. I-welcome na natin ang TLPH and Team Falcons players. Pasok. This is the final match for the legends and titans of MLBB. Super Marco, Ogwin, Few, Kyle Teasy, and Flap Teasy. Make some noise for Team Falcons! Cavalry's climb for an upper bracket slot. Welcome, Oheb, JP, Sanji, Carl Teasy, and Sanford. They are the reigning champions of the Philippines, Team Liquid! Our marshals for this historic matchup, Joshua G, Chico, Patrick, and Yako Jeff. And the coaches for Team Falcons, Coach Trevor. For Team Liquid Philippines, Coach Tic Tac. MPL Arena, I want this to feel like a grand finals. Make some noise! Isang tapak na lang ang hinahanap ng Team Falcons. Isang panalo against Team Liquid Philippines. I-welcome na natin ang Boys in Green. Dito natin pwedeng makita ang resulta ng lahat ng preparasyon, lahat ng resulta ng mga pinagdaanan ng Team Falcons all throughout. They may climb this ladder so hard, pero this is a perfect time to win. At ang nakaharang sa kanilang daan ay walang iba kundi ang reigning and defending champions of the Philippines and champions of the Mid-Season Cup, Team Liquid Philippines. Alam natin na binanggit ng Team Liquid Philippines na gusto nilang makapasok sa playoffs ang Team Falcons, and yung ideya pa lang na haharangan nila ito ay talagang kabang-abang na. Oo, ibang klase din na magiging matchup. Former TZ brothers, Carl TZ and Flap TZ magkikita muli. Looking at our team head-to-head, Joshi Cakes, ano ba ang kapansin-pansin dito? Kapansin-pansin na lamang talaga yung graph ng TLPH when it comes to these stats, pero may isang nakalamang ang Team Falcons, and that's gonna be the turtle control. For them to specifically win this match against TLPH, they have to prioritize onto their strengths. Turtle control is best, and also be at par with the kill participation na pinapakita ng TLPH. Rotation is key. Early game wins maybe the game. At tingnan natin kung sino nga ba magiging mas maganda ang early game. So far kung titingnan din lang naman natin ang stats, napakataas talaga ng damage na binabato ng TLPH, pero kadalasan ay nanggagaling ito ng mid to late game. And ito yung interesting mamaya kapag nakita na natin sa loob ng laro. Sa ngayon ay babalik muna tayo sa moments bago ang historic matchup na to. Punta na tayo sa Smart 5G Ping Test. Buti na lang umabot tayo sa Cuneta, no, Carl? Mga MPL fans, can you please watch po sa Cuneta? Dahil kasali kami doon. You know! TC Brothers, hirap pa ata Kasi- yung kalaban. Ano message mo kay Flap TC tol?
mundo. Nakamaitik tayo, tama na. Sorry. Maya naman. Sorry. Ay, nakasabay pala namin yung Falcon sa gym. Sabi, chill lang daw. Tapos sabi nila, huwag daw natin silang bubugin. Eh, di naman sure panalo tayo eh. Pelkani, na-psycho tayo eh. Inaano nila tayo, pinapressure nila tayo. Bubugin tayo niya mamaya to. Sino mas malaki sa inyo katawan ni Flap? Mas malaki si Flap. Yun. Mas malaki ka daw, Flap. Malaki si Flap. Malaki talaga siya. Sabi mo, mas malaki si Flap. Yung muscle niya. Tsaka mas matakad siya sa akin. Ikaw, ito. Ikaw pati si Kyle parehas nag-gym. Sino mas malaki katawan sa inyo? Hindi ako. Yun! Pupupen sa biceps ko eh. Tingin ako. Child kay RC guys, ano siya? Wilson, Coach RC. Coach, ano ka na lang dyan? Tulog ka na lang. Pero pag natalo kami coach, ito. Grand finals match namin to. Gagalingan namin. Kung di kami pala rin, nice try. Just love me down. Dad, what's the word of the day? The word of the day is sulasok. Susulasukin na natin to, pare. We need the action plan, bro. It's either this or this. Sanford, wag mo galingan. 1, 2, 3, fusion na. Yan ang ating Smart 5G ping test. And of course, ang kulitan bago magsimula ang larong ito. Ibang klase, no? Iba yung aura ng mga teams na to kasi alam nila kung ano yung nakasalalay sa matchup na to. Mabigat talaga to. No? Dinadaan lang nila sa tawa, dinadaan lang sila sa kulit. Pero ang bigat na mangyayari dito, napag-usapan na natin, Team Falcons, tournament life nila, pinaglalabanan. Ang Team Liquid naman, yung kanilang slot dun sa upper bracket. Actually, nakita ko yung sinasabi na nagkasabay sila sa gym. May post pa yon na laban daw bago ang laban. Well, tingnan natin, no? Dahil bago naman ang laban na to, ibibisitahin muna natin yung mga kailangan nilang gawin. Punta na tayo sa Infinix Keys to Victory kasama ang The Howl. Welcome to the Howl. Ako pala si Wolf, bringing you the Infinix Keys to Victory. It's Falcons going up against TLPH. Isa sa mga longest standing rivalries natin dito sa MPL Philippines and also the match that will decide a lot of our playoffs bracket. Kailangan ng Falcons may panalo ang laban na to. And for them to do that, they have to start by unleashing itong si Kyle Tizzy. Starting with the draft maybe, lalo na po nakita natin na pang-funnel dito si Kyle Tizzy or when he's playing the skill type of heroes. Kyle Tizzy has been phenomenal for Falcons in the past week at magiging instrumental siya sa pagkakapanalo at pagpasok ng Falcons kung sakaling ma-unleash siya. And they also have to prepare for TLPH's low cooldown ultimate strategies. And I think nung binalikan ko yung mga matches ng TLPH versus Falcons even way back, ang talagang naipapanalo ng TLPH is kapag umipili sila ng mga heroes na mabibilis yung cooldown like your Arlots. And now that will be instrumental as well. Dito sa laban na to, kailangan na pigilan yan outside the Falcons. Now for TLPH, they have to deny yung suppress at displacement heroes nitong si Ogowen. For example, yung Kaja, yung mga Franco, the Kalea. Heroes like this give so much of an opening para dito sa Falcons. It seems like ito talaga yung gusto nilang kind of strategy when Ogowen is playing the catch type heroes. And TLPH, if they mind that, it will be much better for them. They also have to overtake Falcons jungle with highly disruptive mid-roam duo. Hindi na lang roamers to, pati mid kailangan na rin isama dun sa ating recipe. And also yung pass clearing na XP na alam naman natin palagi namang ginagawa ng TLPH. But today, that will also be important going up against Falcons. Abangan natin kung sino nga ba mananalo sa series na to. Back to the casters. Maraming salamat, Wolf, na banggit sa Infinix Keys to Victory yung mga suppression heroes ni Ogwen na siyang nagbigay ng napakadaming magandang performances for Team Falcons. Ano ba ang usually na nire-respond dito? Ano kaya ang magiging atake ng TLPH? Well, since then na hindi naka-counter or purify yung mga suppress types of heroes tulad ng Kajat, ng Franco, they must be ready with their overall composition. Kailangan for the side of Team Liquid Philippines, meron silang way para unahan o mas bilisan yung initiations at maunang kunin yung mga heroes na yun. Or, isang specific na counter would be a Faramis. Uy, medyo matagal-tagal na natin hindi nakikita yun, ha? Tignan natin kung bigla bang susulpot dito sa labang ito. Pero syempre, ang una nating iisipin, no, bukod sa Falcons, sa pumili ng blue side, ay kailangan din nating isipin kung anong mapa ang lalabas sa ating unang laro of this best of 3. Nakakita na tayo ng napakadaming expanding rivers at pati na rin ng maraming flying clouds kahapon. At kanina din na, no, medyo dumami naman ng broken walls at saka dangerous grass. Ano sa tingin nyo lalabas dito? Well, para sa akin, no, parang siguro maganda na makikita tayo uli ng broken walls kasi hanggang ngayon, dinedecipher pa ng mga teams din eh. Yung kung paano laruin yung mapa na yun eh. Ako, Flying Clouds ang isa sa gusto kong makita dito. Not only because
of the meta na pwedeng laruin when it comes to Flying Clouds, pero never mind. We're gonna be talking about expanding rivers today. At mukhang lamang, actually walang lamang dito, pares 33% ang win rate. I would say na lamang pa ata ang Team Falcons dahil 9 na laro na ang nalagpasan nila sa expanding rivers na ito. Yeah, pero ibig sabihin nun, napakarami din nilang naging talo dito sa expanding rivers. Pero ito na, nagsimula na kagad ang pagtatanggal ng mga heroes mula dito kay Coach Trevor. Oo, with that, Kalea, Arlot, and Zushin, very particular ang mga bans dito ng Team Falcons. In fact, si Coach Tic-Tac, ang mga tinatanggal nila dito parang housekeeping heroes din lang. Pero ang pinaka-interesting dito pare, Uranus ban mula kay Coach Tic-Tac. Well, because of the performance ni Flap TZ, nag-excel talaga si Flap TZ kapag kaya niyang guluhin yung formation ng mga kalaban. And that explains, or that we can expect an Alice coming in from the side of Team Falcons. Pwede nga nila actually i-first pick yung Alice at this point. So far, wala pa tayo nakikitang first pick Alice. Wala pa nga. Pero tama ka dun pwede nga naman nila, lalo't sila rin yung nagpauso na. Sila yung nagsimula ng Alice dito. That is against Onyx Philippines, if I'm not mistaken. Yep, that's true. Hindi man sila nanalo sa laro na yun, naging maganda naman ang performance ni Flap TZ sa early parts ng larong iyon. At nakita na rin natin mula sa mga ilang XP laners ng ating liga kung paano nga ba ilabas itong Alice na ito. Pero kanilang first pick ay walang iba kundi ang CC na naiwanan ng bukas. And kadalasan, tinatanggal na to Lagi naman din kasi natin makikita yung CC on the particularly doon sa red side, ilan-ilan doon sa blue side ban kapag nagpa-prioritize yung team ng isang Zushin. Pero huge shoutouts to Renmar. Sinabi niya kanina nung nag-uusap-usap pa lang tayo backstage na isa tong dalawang teams na to, dalawa technically, sa mga almost same tendencies when it comes to draft. Ibig sabihin, yung timing nila ng pagkuha ng mga junglers or ng mga heroes like Des Lapu-Lapu almost the same. So we can expect a jungle pick also from the side of Falcons right now. The YSS is the best option so far. Partner it up with a mid lane hero na hindi ganun kataas yung vulnerability sa isang diving hero like the Lapu-Lapu. Oo, saktong-sakto no, yung YSS would also open up na maging flex itong CC pickup mula sa Team Falcons. Pero yung Grok ni Ogwen ay open din naman i-take. Pwedeng maaga nilang kunin ito. In fact, napakataas ng impact ng Grok sa mga earlier series natin. Oo, nakita na natin yun And let's see kung ano ang ilalabas. Tama ka doon. Mage and a YSS. Farsa ang kanilang pinili para kahit pa paano makaka-reposition if ever man napasukin siguro dito ng isang Lapu. And kailangan pang mag-commit ng isang hero ngayon ng TLPH for that Farsa. That could be a Gatot Kacha for JP. Maganda naman yung performance nila every single time that they run a Lapu-Lapu Gatot Kacha. Pero unahin na yung hero ni Oheb, which is gonna be a Harith. And magkakaroon ngayon ng option ng Falcons. Are we gonna give that CC to Super Marco or bigyan na ulit natin ng Moskov? Oo nga, kung tutuusin, hindi ko naman gustong pintahan ng pangit pero mas nagiging successful talaga ang Team Falcons kapag ang hawak ni Marco ay mga marksman talaga. I think the only time na gumana ang isang fighter gold lane kay Team Falcons nung ginamit nila yung Bane Gold na may kasamang Kaja. Oo nga no, kaya nga na-highlight din yung Kaja, yung mga suppression heroes dito ni Ogwen. Ngayon wala pang Rome. Pwedeng mag-alis ata dito ng mga Grok mga ganun. Yeah, you can see the respect coming in from TLPH. Franco. Wait Wait lang. Siya ba yun? Siya ba yun? Ay! Yung Oheb na nagsigalay. Hello, shoutout po. Huge shoutouts kay Oheb na nanonood kay Oheb. Big fan po kami. Big fan. Lagi po kami nagko-comment sa mga live nyo ng Oheb. Ayan natin. Awig nga, men. May angulo. Oheb? Ayan. In-split ka. Oheb. Men, in-split cam pa. Alam ba ni Oheb yun nga? Alam na. Oheb? Ay! Okay, Oheb's in the chat guys. Paki-comment po ngayon sa chat natin. Oheb. W. Pero again, going back, that explains that Gatot Kacha ban for Team Falcons. Again, we're talking about TLPH having to have this Gatot Sana just to counter that Farsa. But because of Coach Trevor knowing that fact, tinanggal nila yung Gatot Kacha. But TLPH will secure the ban out that Bane na ginamit nga ni Super Marco
and the highest as well for JP. What's left for JP? Wala din Kalea. There goes the Ayun. crack. Agaw na rin to para kay Ogwen. But again, there is a Kaja possible na gamitin ni Ogwen. Partnered it up with a Moskov, probably a Beatrix for Super Marco. Okay, walang 1-1, sorry. Oo, yung Kaja Beatrix, isa pa yun eh, no? Kahit pa sabihin natin na yung magic defense shred na binibigay ng isang Kaja, hindi naman nagbe-benefit ang isang Beatrix. Yung Farsa naman kasi yung maaasahan mo in terms of magic damage burst. Napakadami pang options kung tutuusin for Team Falcons. And kung comfort pick lang naman yung usapan, I dare to say na baka nga pwede pa mag-carry or Moskov dito ang Team Falcons. Yes, the all-reliable Kaja carry combo. Yes, sir. Diba? Hatak mo, raratratin ko ng shuriken. Ayan na. Ay! Hilda ang kanilang inilabas and the Esmeralda. So, confirmed na ba na CC ito? Actually, hindi ko pa alam kasi Esmeralda nilalagay din minsan baka nga Esmeralda gold lane yan, no? Oo, kasi Harit katapat eh. Maraming nakakalimot pero sa week 7 performance ng Team Falcons, hindi lang naman Kaja at Franco yung bumida para kay Ogwen. Madami din siyang Hilda. Yes, and they would go for the classic panggugulo sa Lancelot, but I was just about to say na kung Kimi yung gagamitin ni Sanji, masasagot yung problema ng may nanggugulong Hilda. Kasi technically, pwedeng samahan lang ni Sanji all throughout si Carl TZ or bantayan niya na kapag nandun yung Hilda sa mukha niya, merong consistent na damage na pwedeng manggulo o pagpaalis doon sa Hilda sa Jungle Cup ng TLPH. With this kind of draft composition for both parties, we're looking at the possibility of an Esmeralda Gold for Team Falcons. Kaso nga lang, may mga times, lalo-lalo na dito sa MPL Season 16 na hindi naman naka-counter ng Esme Gold ang Harit. Well, we're about to find out kung paano nga ba ito lalaroin ng Team Falcons at kumpirmado nga na hindi ito Esmeralda Gold. Yes. Mapupunta kay Flap TZ ang Esmeralda at CC naman para dito kay Super Marco. Welcome to the first game of this intense best of 3 series between Team Liquid Philippines at Team Falcons. Dito nga nakasalalay kung sino ang sunod na mapupunta sa playoffs. Ang pinakahuling playoff spot ang nakasalalay sa seryeng ito. Magsisimula na ang laban natin. And looking at this game number 1, gusto ko yung sinabi mo kanina, Joshi Kicks, na sinasagot ng Kimi yung Hilda problem na binato ng Team Falcons. Kumbaga kasi kung iisipin mo, kayang bilhin ni Sanji yung trip dito ng isang Hilda. Kung haharapan ka, di ba baril-barili kita, tuloy-tuloy din naman yung passive niya. Tumama yung stun. Kasi Few ay lilipad-lipad na. Medyo masakit ito kung early portions kasi mababawasan na aggression ng Falcons. No mercy din para dito sa side ng Team Liquid Philippines. No, binigyan sila ng ganitong klaseng composition. Tapos naka-Lancelot pa si Carl TZ. Naging compensation dito ng Team Falcons is early participation coming in from Flap TZ. And also maganda rin naman kasi na kumuha sila ng Esmeralda. Either way, masasagot yung problema ng Lapu-Lapu or even yung Harit dahil sa shields na gine-generate. And ito if I'm not mistaken, mas mataas yung win rate ng Esmeralda na pinangka-counter sa Lapu than Esmeralda na pinantatapat sa Harit sa gold lane. So this is a good move from Team Falcons, but again, we're looking at the range problem mula sa side ng Team Falcons. The only range that they have or yung artillery na meron sila would come from Few, and kung patuloy siyang mabubuli ng Kimi, alam naman natin na matapang masyado maglaro si Sanji even if Kimi yung gamit niya. So that's a problem na kailangan solusyonan ng Team Falcons. Yun din pala, kailangan talaga alagaan si Few dito dahil sa kanya nakasalala yung zone control na meron dito ang Team Falcons, and a lot of Farsa games ang napanood din natin mula sa Team Falcons noong Week 7. I say 80% nga ng mga feathered airstrikes ay talagang pinangbubuo lamang ng Team Falcons sa kanilang box. Mahirap kasi talagang lumaban kapag nakita mo na yung bilog na inilatag, pero may lalatag din ata dito at Team Liquid PH. Sanjay umatras. Ngayon ay Pagong ay available na rin at nag-aantay lamang muna ng mga level 4s dito ang ating mga mid laners. Ginamit na nga rin dito ni Kyle TZ ang kanyang Mounted Shocker. Alam nila ang mga pwesto ng Team Liquid Philippines at sisimulan na ni Kyle ang turtle na ito. Side reset ng Kokord! Bitata si Carlito dito atras muna siya. Paano execution? At na-execute na nga ng literal. Itong si Few 4v5 ang magiging action. Super Marco ay sumama na rin. Actually, hindi pa nga sumasama doon si Oheb. Pero si JB tuloy-tuloy lang hinahawakan lang. Si Carlito ay naging green camps muna. Black TZ sumasayaw-sayaw. Tinatantad lang siya ni Sanji doon. Kasama na si Carl TZ. Ang sakit ni Super Pakpak. And this time si Kyle ang nakakuha ng Pagong. Tutuloy pa ata si Super Marco dito. Isa, dalawa, tatlong flicker pa. At
nakuha niya yung kill. Good start para sa Team Falcons pero 1-for-1 trade. Si Sanford na naman ata ang punteriya nila. Okay, Sanford, atras muna dito. Kaya lang habang nangyayari pala yung pre, halos kalahati na yung naplato doon. Buti na lang nabuhay pa si Flap TZ pero napakarami na ganap. The reason why nakalamang yung Team Falcons is because they got the turtle, they even got a kill out of it. But because of TLPH getting one prior to the turtle and giving that energy shields to OHIM, malamang sa malamang nasa around 200 yung nakuha niya doon sa 2/3 halos na energy shields na naubos niya doon sa turret. So that explains kung bakit lamang pa ka ng 30 actually ang side ng TLPH. Pero sobrang sobrang insignificant nung lead na yan. Parang ang close to perfect na description dyan is tabla. Tablado pa rin talaga. Tumatalon-talon pa nga. Minsan napupunta yung 200 sa Team Liquid Philippines, minsan sa Falcons. But overall, ang pinaka-good solution dito for Team Falcons ay nakakapag-farm pa rin naman ang kanilang Yisun Shin. And for Team Liquid Philippines, talagang nakakapatol sila. Carl TZ was already down to around 30% health. Pero nagawan nila ng paraan na makatrade pa bago magsimula yung o makuha yung turtle fight na yon. 40 seconds bago lumabas yung pangalawang pagong. Napakadisiplinado ng dalawang teams natin. Walang umaabante ng sobra-sobra. Sobrang walang unnecessary movement from both of these teams. Nakita mo si Ogwen, sinusubukan pa rin niya yung best niya, nagguluhin yung Lancelot. Pero this is a time na hindi mo na magugulo yung Lancelot na yan. Better off na tanggalin na yung priority than disturbing this Lancelot. Might as well get the rotation back to the gold lane. Bigyan ng magandang buhay. Kaso nga lang Sanji. Okay ko po, kailangan niyang lumayo dito na parakit din and the flicker. So magandang ideya ito para sa Team Falcons. Alam nila na medyo mababa ang confidence dito ni Sanji if ever. Ngayon si Flap TZ papasok. Traction pulse ay nagamit na rin dito ni Sanji. Hawakan yung pagong pero i-reset din. Kalahati yung boy ni Carl TZ. Habang ang buko pa na ng TLPH ay hawak na. At mukhang itutuloy na nga ng TLPH ang turtle na ito. Si Pew ay delikado. And turtle secured pa nga para sa side ng TL. At tuloy pa nga si Flap. Okay, kailangan ba ito si Flap? Dito mag-examine force. May shield nga lang. Yun lang ay namatay. Ito si Carl TZ with Flap. And Sanford ay nakuha na rin ni Kyle. Nakalamang sa trade ang side ng Team Falcons pero lamang pa rin sa pera ang Team Liquid Philippines. Because they got the turtle, pero lumamang ang Falcons sa kills, nagiging tablado pa rin ang laban. Walang gustong magbigay ng malaking kalamangan. And look at Kyle TZ. Wow. Sinunod niya yung responsibilidad na teka. Pwede nang i-push tong top lane. That's why, kahit pa paano mabuild up yung lead for Team Falcons, but Carl TZ, okay na yan eh. Hindi na siya magugulo dito, so ilalaban niya pa. Ay, naku po, napaphantom execution din. Ipit ata itong si Owen sa tatlong miyembro. Force ang flicker. Pero ibibigay na nila kay Sanji at siya ay makakakuha ng kill. JP duguan doon sa gitna. Hindi ko alam kung ano nangyari. Pero may plano ata na ginawa doon si Lafiu. Yes. Pumasok doon si Flap TZ. They tried to get a counter kill. Sana against JP. Kapalit ni Ogwen. But then successful si JP na makakatakas doon. Naging maganda pa para sa Team Liquid Philippines. Tabladong-tablado ang ating laro. Wala nang kwenta yung gold lead at this point. 6 minutes in. At mukhang si Super Marco bibigyan. Okay, nandun yung tectonic charge. Pero walang tinamaan. Sanji ngayon, kailangan matas. Pinaghahampas dito ni Ogwen. Sa Nurse naman mula kay Pew. Pero pinuntahan siya doon ni Carlito. Dati magkapatid ay naghahampasan din. Ngayon si Carl TZ ay nakatras. Mabuti na lang ay napanapan ni Carl TZ. Ngayon OHIM and si JP. Lalabanan nila si Ogwen. Kailangan lang tumakbo ng mabilis dito ni Ogwen. Pero si Super Makmaka, si Super Marco ay nag-aabang din ng pagkakataon. Atras muna, ceasefire. Eko-call na magkabilang kupunan. Habang ceasefire, reclaim nyo na rin yung code na yan. Ayan. Dahil mala grand finals ang matchup na to, meron din pa premyo. And looking at this final turtle of the game, mukhang kontrolado naman ng Team Falcons. Pero maganda ang angulo dito ni Sanford at ni JP. In fact, mahihila pa nga nila ito. Okay, ngayon si Kyle TZ nagamit na rin yung kanyang ultimate. Okay na magpapakita. Tapos ay dito si Sanji. Ganda ng zone na pinapamalas ni Flap TZ at ni Ogwen. Pero dahil nga expanding river, alam natin parang naka times 2 yung movement speed. Okay na yung paggamit ni Summer Force. Magandang ideya to para sa Team Falcons. Hawak-hawak pa rin Super Makmak. Nagamit na rin yung kanyang curtain call. Atras mula si Sanford. Tuloy-tuloy lamang sila dito sa pagong. Papasok na rin itong si Flap TZ at si Kyle ay na-secure na ang pagong. Wow, napakagandang retry battle at dahil dyan, lamang na ang Team Falcons ng 1,000 against Team Liquid Philippines. If you are TLPH, paano mo ba papabagalin yung ginagawa ng Team Falcons ngayon? So far kasi, ang ginagawa ng Team Falcons, we're used to seeing them
form a box every single time. Wait lang, Carl. Okay, buhay pa naman sa doon. We're used to seeing them forming a box, pero it's as if na pinalaki nila yung box ngayon. Na mas malaki na to a point na kahit saan magpunta ang members ng TLPH is covered nung malaking box ng Team Falcons. And right now, for TLPH to survive this game, so far kasi lamang na ang Team Falcons, ay kailangan lang nilang mahanap yung mga maliliit na butas dun sa box na yun. Oo, and so far, no, mukhang malinis ang laro ng Team Falcons. Team Liquid Philippines, as of now, medyo nakakanamang na nga si Kyle TC ng isang level. Very farmed up ang Yisun Shin na ito. At in terms of retry battles naman, no, 2-1 ang turtle takes natin dito. Lamang ang Team Falcons. Pero maganda naman para sa TLPH ay hindi pa bumabagsak ang kanilang mid lane turret. Isa sa mga pinaka-importanting outer turret. Kaya naman sisilipin pa natin ang ating Infinix in-game equipment. Bago yan ay mukhang delikado pa ata si Ogwen dito. Kung sila nagamit, okay, nabangka itong si Sanford. Ceasefire muna magiging goal ng TLPH. 40 segundo pa naman para doon sa unang malaking objective dito, which is the Lord. At ngayon, available na rin ang Sky Piercer para kay Sanji. Oo, yan na rin ata yung hinahanap talaga nilang power spike, no? Teka lang, RTZ. Okay. So, the good thing for TLPH is that even though they are at a deficit of 1.7k, hindi pa namamatay itong si Sanji at si Ohem. So, yung two of the three main damage dealers of the side of TLPH hasn't been dead dito sa laban. So, hindi na pipigilan yung scale nila. Items are present. Sky Piercer is probably the best item so far ngayon for Sanji. Kailangan ng maramdaman yung damage niya. Kailangan na ng power spike ng Kimi. At mukhang gagamitin naman ang Feathered Airstrike dito para mag-zone out. Ito na yung pinag-uusapan natin kanina na yung mga Feathered Airstrike dito ni Few panggulang ng mga miyembro ng Team Liquid Philippines. Pero mukhang mauuna pa nga ang TLPH sa pagpwesto around this first Lord. At delikado pa ata si Flap. Mapapatiran. Majojo ang pagpaata. Ako pinagtulong-tulungan pero tumalon lang! With that falling star moon, may mga ultimates na nagamit doon at magandang impormasyon para dito sa Team Falcons kung if ever man na magkakaroon ng aksyon. Pero sabi nila, sige Kyle, ikaw na bahala dyan sa baba. Meron na mga expanding rivers so mabilis ka rin lang makakatungo kung magsisimula naman itong Lord na to. Pa-level 15 na rin tong Yisun Shin. Farm na farm talaga si Kyle TC dito. Ang tanging tanong na lamang ay maisasampal ba niya yung mga na-farm niya. And here you go, another Feathered Airstrike. At hindi ata makakancel kasi napatiran din. Oo, wala rin tinamaan dito si Pew, kundi si JP lang kung sila ay gagamitin. Sino magiging target nila? Minamatahan nila dito si Owen, pero lalayo din lamang. Tuloy-tuloy, nangangalahati na yung buhay ng Lord na ito. RTC ang humahawak. Andun na rin si Sanford. Tectonic charge yung nagamit. Pero si Flap TC pumasok din sa bitbitin ng likuran. And si Carlito ang nakakuha ng Lord. Magpapaalam din dito si Flap. Same with JP. Kahit TC kailangan matras. Sanford lalayo na rin doon sa naging tagpo. At ang namatay at namaalam lamang ay si Flap at si JP. Beautiful flickers mula kay JP and Sanford. Yes! Dahil dun sa dalawang engagement na tinipid ni JP yung flicker niya, pati yung tectonic charge, that gave the Lord to the side of TLPH. Classic. Stun mo, retry ko. Yun lang ang gustong gawin ng TLPH out of that objective. And giving his body, giving his life for that objective, okay na okay yun for Team Liquid dahil nakapahinga sila ng malalim dun sa possible death ball na mangyari. But Kyle TC with the micro, hindi pa siya napatay dun sa laban na yun. At napakaganda din nun na nakapag-form na rin si Sanji, even with a Sky Piercer. Pero ngayon si JP umaharap sa marami. Naku, nahanap si Ogwen! Ang daming kumuyog sa kanya. Next pa ata dito si Flap. Nagamit niya yung kanyang Purify. Hahabol pa ba dito ang Team Liquid? Hindi na muna. So maghahanap muna sila ng mga ways para lumangat dito yung mga objectives na nasa paligid nila ay kukunin na rin. Actually, top lane nga ay nagkukumpulan na rin ang TLPH eh. At mukhang dito na nga nagsisimula yung snowball na hinihingi natin mula sa Team Liquid Philippines. Nakakuha lamang ng Lord. Na-translate pa nila sa 3 torres sunod-sunod. Team Liquid Philippines equalizes this game. Tablado na naman tayo, Papi. Kung ganun yung gagawin ng TLPH all this time for these objectives, mahihirapan ang Team Falcons na lumaban doon. In fact, Kyle TZ, kailangan pa niyang gamitin yung traceness niya just to move out of it at mawawalan siya ng chance to contest for the objective. Kailangan gawin ng Team Falcons bago lumabas tong Lord na to ay makapwesto ng mas mabilis. They have to burst down one single member from TLPH. That could be Sanji, na kahit naka-flicker lang si Sanji. So kailangan... Kaya binuhusan nila dito si Ogen. Buhay pa rin. Nakasigit sa may maikli na butas. Pero si Flap TC ay pumasok. Kung sino na bitawan na rin. Si Pew ang pupuntahan doon sa may madalikod. Flap TC na
na maalam. Pero na-isolate nila dito si Few. Tuloy-tuloy pa ata sila. Nagamit yung Mountain Shocker. May idea pa sila na nasa likod si Kyle TC, parang wala ata. Pero makikita na nila, kailangan umatras si Kyle. Alam nila na nag-traces na kung sila yung nagamit din ni Ogwen para lang mailigtas itong si Kyle. Pero mukhang Torre pala talaga ang hanap doon ng side ng Team Falcons. Pero Torre din ang hanap ng TLPH. Hindi na ata madedepensa nito ng Team Falcons. That's gonna be 1 and 3rd down for the side of TLPH. Mahirap pa dito, men. Basag na yung gitna. At sa TLPH ay nananatiling nakatindig kahit napakaliit na ng buhay niyan. Ang importante ay malalim-lalim pa rin ang tatawid ng Team Falcons dyan. Pahirap no in terms of map control. Ano bang kailangan gawin ng Team Falcons dito, Joshi? Kailangan na nilang i-tighten yung box na ginagawa nila. Masyadong malawak to a point na even yung TLPH ay nahahawak at nahahanap yung center ng box na yon. And that would be Few. Nung na-time na nadidisrupt na yung pwesto ni Few at hindi na siya pwesto ng maayos sa kanyang feathered airstrike, it is the solution of TLPH. Remember, nagagamit at sobrang vital ng feathered airstrike na yun. Ogwen, medyo mapapanis siya ng onte, pero mabubuhay pa naman. Flap TC. Naku, tinamaan si Flap TC doon. Alam nila na nag-falling star mo na. Feathered airstrike, kalahati si Sanji. Si JP naman ang binabagsakan ngayon. Sanford and Super Marco ay nagbabakbakan doon sa gitna. Tuloy-tuloy lamang. Cartesi ay papasok din with a puncture. Falling star mo, naiwasan niya. Oo, si Kyle! Ako si Cartesi ata magiging target nila! At napatay ni Oy, mga kaibigan. Cartesi is down. Alam ito ng Team Liquid PH. Mamatay din si JP and si Oheb. Dalawa naging kabayaran para dito kay Cartesi. Alam nila na walang entry. Sabi nila, sige, hero na lang ang ating unahin. Sarpon, napakasibay talaga, pero baril-baril lamang ito si Sanji. Kailangan ba ito si Super Marco? Ahabulin pa rin siya si Sanji. Dito na si Cartesi. And si Sanji with a kill. Pasok din with a falling Sormon. Flicker from Sanji. Kailangan ba ito si Flap? Boy pa rin siya. Tatahitin na si Cartesi. Pero nabagsakan ng power of whiteness para dito kay Ogwen. Kailangan mag-flicker out na dito ni Sanford. Pero hahabulin pa rin nila. Tumama yung sun. Wala falling Sormon. Kaya lang grabe yung sustain mula dito kay Sanford. Kaya-kaya pa rin niya. Kaya na kanyang sarili. Pero doon yung penetrate strike mula kay Pew. Hindi pa tapos ang bakbakan nito. Sanji, nilalaban lamang niya ang kanyang sarili at ang kanyang kupunan. Napakahaba na naging team fight na yun. At nagsalpukan na nga ng micro na may kasama pang macro. TLPH and Falcons nagkapalitan lang. Lord reset na muli. It all started with a crucial position mula kay JP at kay Oheb. Napakaganda ng burst against Kyle TC. But because of the innate damage na isang Esmeralda and even yung Hilda against that Harit, tapos na ng-turn of Flap TC goes in! Napakaganda ng zone! And Super Marco with a kill. Kyle TC as well ay nakakuha na ng Lord. Napakamagandang pagbawi mula sa Falcons. At itutuloy pa ata nila dito sa purple buff, pero retry secured para kay Carl TZ. Makukuha ng Team Falcons ang Lord. Team Liquid Philippines naman ngayon ang dedepensa. Running the funnel strat. Team Falcons, they just won. Wait. Uy, Flicker nagamit ni Owen. Kailangan niya tumawid-tawid dun sa mga damuhan. Pero nakitil ang buhay niya. Hindi pa tatapos dito ang Young At sakit. And falling star nagamit ni Flap TC, pero lalabanan siya ni Oheb. Nailabang yung Zamal Force. Tatamaan din ang pagkamula sa bangkero. 2 hits delete mula kay Kyle TC. At ito na yun, naghanap na ng bangkay ang bangkero. At mukhang pupunta dito sila sa may bandang top lane. Trade na para sa turret, papasok, pass of execution in. Okay, meron pa siyang puncture dito. Sanford ay sumama na rin doon sa naging party. Free si Sanji. At walang makaabot dito kay Sanji, mga kaibigan. Yung Lord ay nasa may bandang ibaba. At naka-ready pa rin naman ng Team Liquid, if ever, sa kanilang pagdepensa. Sinasabi ko pa lang kanina na Team Falcons are running a funnel strat. Kailangan nilang bigyan ng matinding espasyo ito si Kyle TZ, and that's what happened. Nung nakapasok na si Kyle TZ, he was able to hit Oheb 2 hits sa kanyang YSS, and that gave the threat for TLPH na, teka, farmed up na yung YSS, full item na, naka-last item BOD. So ang gusto nito, kumitil. Pwede silang mag-turn every time na makakita sila ng heroes dito sa objective na paparating. And the pressure is on para sa tagapagmana ng TZ Plate. Lock item na para kay Kyle TZ. An entire franchise on the shoulders of Team Falcons right now. Naghahanap sila ng paraan para tapusin ang larong ito. Again,
2-1, 2-0, doesn't matter. Kailangan lang nila manalo sa setting ito kung gusto nila maka-playoffs at hinaharangan pa rin sila ng TLPH. Biruin mo, below ng 2K ang side ng TL pero kontrolado pa rin nila yung parte ng mapa nila. Sila pa nga rin yung sugod ng sugod dito no? And hindi naman nakataka-taka kasi yung lineup nila ay buo at design sa ganong klaseng playstyle. Ang importante nila para sa kanila ngayon, bago magsimula yung Lord ay walang mamatay at hindi na dapat maulit yung mga naganap kanina. Oo, sa ngayon, no, Carl TZ, nag-high lang naman. Kay Flap TZ, no, former TZ brother niya. Pero mukhang nangangalabit din si Flap TZ. 30 segundos bago lumabas ang ating Evolved Lord. Pare, 18 minutes na pala to. Parang 5 minutes pa rin sa utak ko eh. Parang bigla na lang palang 18 minutes na, but they tried to get Flap TZ. Nandun nga lang si Few to run that protection and the better airstrike to zone them. And yun yung mahalaga for Team Falcons eh. Every single time na kompleto yung resources nila, hindi pwedeng basta-basta mag-initiate ng TLPH because they have the means to counter-engage. Pero yung TLPH naman is running a composition na pwedeng managasa na lang every single time. If Kyle TC mispositions himself, pwedeng mabaliktad ng Team Liquid to. Na kay Kyle TC talaga ang bola if you are Team Falcons. And for TLPH, sapat na rin yung damage dito ni Sanji. Currently 4-0-4. Napakaganda ng laro ng Mage ng Team Liquid Philippines. At siya pa nga pupupronta sa Lord na ito. Hahawakan na ni Super Marco. Trace this in para dito kay Kyle TC. At si Flap ang nagbibigay ng vision doon sa may bandang itaas. Alam nila kung nasaan si Carl TC. Kakadaan lang nandito sa mid lane. Phantom Execution na gamit na. Hinahanap siya ni Ogwen. At Feathered Airstrike ay nagamit na nga rin. Okay, lalayo din si Few pero reset ata magiging call. Binitawan ni Kyle TZ. Pasok si Super Marco. Oh no! Damage. Nandun yung tech charge pero walang tinamaan. Muli storm move na kay Flap. Atras muna siya dito. Nilabag yung Summer Force. Hindi rin makakapitalize dito ng Team Liquid. Pagkakataon natin ng Team Falcons, EPD na nila. Pincer maneuver ang magiging call nila dito. Pero direct ni Car. Alam nila na walang retribution si Car TZ for the next 30 seconds. Pasok nila magsabahay na. At ang magtatagumpay ay si Car TZ. 4v5 ang magiging lamang. Labang dito ang TLPH. Krinis cross ni Carl TZ pare. Shutting down Kyle TZ. Kung wala siyang retry pre, hindi na nagmamatter. Walang jungler yung Falcons. Biglang ginanon na, teka. Wala akong retry. Di pumatay na lang tayo. At sakto pa na napatay nila yung retry holder ng Team Falcons. Ngayon sila yung mas may advantage pa. Pero pwede pa rin pumalap. Pwede nga hero muna. Maging call nila dito kasi alam nila na lugi sila pagdating sa retrihan. Pero andun yung pwede na strike. Kamuntikan pa na makuha. Buti na lang ay na-retry pa dito ni Carl TZ. Reset malala ang magaganap dito, pre. Palipat-lipat yung gold lead. Ngayon, nasa TL naman. The moment na ginamit din ni Kyle TZ yung Mountain Shocker niya, hindi tumama yun kay Sanji, it is a perfect time for TLPH to counter-engage before even that Lord take. Nakita nila na pwede silang pumalag. And sobrang laya din ang ginawa ni Kyle TZ na retry doon kasi alam naman niya na hindi ganon magbo-burst ang Team Falcon with the Lord. Because if they would burst the Lord, malakas yung kakayanan ng TLPH to counter-engage dahil nga sa composition na meron sila. Again, a setup from JP. Pwedeng yun lang yung maging puhunan ng TLPH para ipanalo yung clash. But Carl! Baba ng buhay ni Carl TZ ang kalahati. Pero tumama pala yung curtain call. Falling Storm mula kay Fat TZ. Walang tinamaan. Pero si Ogen, nandyan yung harang niya. Lord ay buhay pa rin naman talaga. Pero si Flat TZ, delikado ata. Napakababa na kanyang buhay. Pero mabubuhay pa rin naman. Basag yung sa gitna. At si Super Makmak ay natunaw lang with a Zornos from Carl TZ. Lord is up. Tutunawin na kagad yun. Nagbilihan na mga immortality. Lalo na ito si Sanford. At ready na ata sila na umabante pa. And yung depensa from the Team Falcons ay buhay pa rin naman. Tatawin dito si Carl TZ. Feathered Earth siya ginagamit. Even the Mounting Shocker. Sino kanyang babanggain? Wala na sila mga minions dito. Aantayin nila yung next wave sa gitna. 30 segundos bago lumabas si Super Marco. At may wave sa mid lane. Meron ding flicker si JP. Pwede niyang biglayin to pare. Kaya ata pero walang buhay kasi si Sanford. Papasok siya. Andun yung kanyang ultimate. And the tech charge! Sanji with a kill. Tuloy-tuloy pa rin si Owen dito. And this time ay si Ohe may nailatag niya. And si Carty siya namatay. Pwede ka siya naman ibibigay dito ni Imo. At si JP na pop yung Imo. Buhay pa rin naman si Sanji. Atras na siya dito pero ibibigay na muna ng TLPH. Itong si JP. Kung gugustuhin nila, pwede sila mag-run. Pwede mag-abol. Dito si Kyle. Pero hindi na muna nila gagawin ito. Napakagandang pagbawi at napakagandang depensa para sa Falcons. Hindi ata aabot si Carl at si JP para sa Lord na to. Ano bang smartest approach para sa Team Falcons ngayon? For Team Falcons, they have to burst down the Lord as early as lumabas na yan. Dumating sa punto na we got the macro. Yun na yung naging motto ng Team Falcons at binigro na lang nila lahat ng bagay
last moment na kung saan na 1v1 pa ni Carl TZ si Carl TZ. And dahil din sa mga early pa na setup ng TLPH nung wala na silang resources, that is the perfect time for Team Falcons to ruin the clash. Look at Kyle TZ just casually taking down Carl TZ at pwede mo nilang kunin itong Lord. Okay, sinisimulan na nga nila yung Lord dito. No, kalahating HP na, binibursatan nila ito, Brits. Pagkakataon nila, Super Marco yung matras with Urshek just to zone out lang yung mga miyembro ng TLPH. Pero aabot si Carl TZ, makikipagsabayan, 50-50 ata ito pagdating sa Retribution. Falling Star na gamit din. Ang babanan ng buhay ng Lord, sino makakakuha nito? Kundi si Carl TZ! At on yung tech charge, ang babanan ng buhay ni Sarah mapapatay din sa kapay ni Super Marco. Si Sanji, naku, libreng pre-hit ata si Sanji dito, pero atras na muna sila. Kumabit yung curtain wall, papasok din sila, pwede sa ilang tawa na! Pamamaka-immortality! Mauubos yan ang cavalry! Oh my goodness! Dalawa lang ang namatay para sa Team Falcons at si Carolito na lang ang natitira! At may evolved Lord pa ang Team Falcons. Tinitimpla na nila yung wave doon sa may bandang ibaba. 50 seconds para kay Sanji, 30 para kay Sanford. Si Super Makmak nasa gitna at mukhang ihahatid na ng Team Falcons yung Lord doon sa baba. Paano dedepensa ang Young Goat dito? Crucial timing of the retribution mula kay Kyle TZ, and now Falcons is knocking up the doors of TLPH! 14 seconds para kay Sanford. Napakaraming kailangan isipin dito ni Carl TZ at siya'y babagsak. Team Falcon takes game number 1. And with that clutch retribution steal from Kyle TZ, nakuha ng Team Falcons ang pinakaunang laro, pero hindi pa tapos ang trabaho at ginalit, ginising ang TN dito. Wala nang macro. Dito tayo magtagpo sa micro. Yan na lang ang naging puhunan ng Team Falcons. We didn't expect that defense turned into a masterful offense mula sa Falcons. And look at this. The super fan reaction cam, kitang-kita naman. Check out our smart super fan reaction cam. Ito ang epic reactions from our super fans here at the MPL Arena. A momentous Game 1 para dito sa Team Falcons and for TLPH. Di siguro nila inakala na doon matatapos kasi umabot pa si Carl TZ sa Lord. Yun nga yung gusto ko i-point out eh. Umabot si Carl TZ, 50-50 sila sa retrihan. Pero umabot kasi yung normal hits. And actually, ang baba na ng buhay ng Lord na yun at nakakakaba talaga. Pero walang kakaba-kaba ang ating MVP sa larong to. Our Game 1 MVP, Kyle TZ on his Yisun Shin. Naging maganda ang kanyang farming to the early game. Naging clutch ang kanyang retribution in the late. If I'm not mistaken, that was a second skill together with the retribution. Yun din yung ginamit niya just to try and take that Lord. I can say na hindi nga 50-50 yun, to be honest, dahil sa Lancelot probabilities. Yung Tornos Retry, mataas talaga yung chance to get an objective. Pero dahil sa crucial, perfect timing na retribution mula kay Kyle TZ, it is their way to take away this game against the TLPH. Nagsimula yan doon sa napakagandang depensa. Even JP is having the responsibility na i-zone na itong si Kyle TZ away from the base para hindi na makagawa ng play, pero one trace this in para makapasok doon kay Carl at mapatay itong Lancelot. And upon the early game, it really is a crucial match na kung saan nagsisimula ang lahat when it comes to the setup for TLPH. And for Falcons naman, zone has been the story of everything else. Napaganda na ginagawa ni Few and Flap TZ sa pag-zone away gamit ang kanilang Falling Star and Feathered Airstrike, but the rest from TLPH, ang ano nila dito, ang way nila para kumuha ng objective is to get an initiation done with a setup from JP. Paunahan lang, kumbaga. Oo, naunahan na nga at some point sa late game. On the side of TLPH, naging maganda din naman ang kanilang mga engages during certain Lord fights. I'd like to commend JP and Sanford. Talagang nahirapan si Kyle TZ. Kaya nga naging mas impressive pa yung naging retry dito ni Kyle TZ. Kasi nagawa ni Sanford at ni JP yung trabaho nila na i-zone out itong jungler na to. Exactly the point. Kasi ang daming kailangan i-consider ni Kyle TZ entering the Lord fight. Again, it started because of this masterful defense na ginawa ng Team Falcons. Maganda yung setup ni JPS. Tinauhan niya si Kyle TZ, sinamahan niya, but one trace this in,
is enough to take down the life of Carl TZ. At dumire-diretso to a point na even yung turn rows ni Carl TZ ay nagamit niya beforehand dahil sa ginagawa sa collective effort ng feathered airstrike, ng curtain call, and even itong si Flap TZ na patuloy na nanggugulo doon sa harap ni Oheb, and that made TLPH incomplete doon sa mga crucial team fights. Kasi if ever na malaya si Oheb doon na nagsasaman force at nagko-chrono dash, malamang sa malamang ay hindi umaabot sa matagal yung Lord Dance kasi napo-burst niya yung mga members ng Team Falcons. Oh, tsaka gusto ko rin i-highlight doon yung magandang paggamit ni Super Marco dito sa kanyang CZ na kung saan nabibigyan niya talaga ng kahirapan itong si Sanji and si Oheb. Even si Salper nga kinakaya na niya na yo dito. Ibang klaseng drafting pattern din kasi yung naset ng Team Falcons bago magsimula itong laro to And to think yung buong early to mid game natin ay halos tablato ang ating laro. I think ilang beses natin nabanggit ang salita na yan dahil lagi tayo bumabalik sa punto na nagiging dead even yung laro. Kaya naman umabot ang larong ito ng 24 minutes. At katulad na lamang nung nakita natin nung unang araw ng week 8, yung mga expanding river games natin pare ay tumatagal na ng lagpas 18 minutes. Maybe because nasasanay na rin yung mga players doon sa expanding rivers dahil din sa talamak nilang nagagamit o nalalaro yun dito sa MPL Philippines, nakapag-devise na ng way ang mga teams to withstand yung mabilis na rotation. Kumbaga nakasabay na sa flow yung mga players natin. And this time, for Team Falcons, kung meron lang term na equally equal, ito yung laban na yun Kasi for the longest time, we've been saying na parehas engagements, zone-wise team fight, may aret yung dalawang teams. Meron silang kanya-kanyang strength. Umabot sa punto na nakalamang na yung TLPH dahil dun sa mga sobrang lulupit na position mula kay JP and sumasama pa si Oheb. And kapag nakita mo na Graf at Harith yung magkasama, isa lang ang mission niyan, pumatay. Oo, tsaka grabe din si Sanji dito, no? At some point siya na talaga yung totoong threat sa side ng Team Liquid Philippines dahil na rin sa hawak niyang Skypiercer. Almost a perfect game para dito kay Sanji. At some point, he was 4-0-4. Yes. Walang makahanap kay Sanji. But for Team Falcons, I'd like to say as well na yung ginagawa ni Flap TZ na panglulur ng mga tao ay nakatulong din ng sobra-sobra para sa YSS na to. And for TL and Team Falcons, ang nakakatuwa sa Game 1 na ito ay parehas nilang nailabas yung kailangan nilang ilabas. Kaya tayo nabunta sa micruhan. And kaya naman makikita natin ang ating Big Four, ang ating wingmans if you sandbag Flap TZ, carry na si Oheb na napakasakit magharit. And of course, our BPI rich guy na si Kyle TZ playing this season Shin. Baklase din talaga yung performance nitong apat na nakikita natin. Specifically, Kyle TZ sa kanyang season Shin. That's why he is also the game MVP with Oheb being the carry. Ang kaso nga lang, hindi nila na-translate yung damage dealt na yon into kills, into proper kills, getting also the objectives doon sa after ng mga kills na yon. And in fact, parang umabot sa punto na kung titignan mo yung post-game, masasabi mo na balagbagan, na maganda yung laban, and it really is. Doon lang sa last minute nagkaroon ng crucial na distinction na ito ay panalo ng Falcons. Oh, beautiful MLBB para sa Game 1. Pero Game 1 pa lamang yan. At katulad nga ng pinag-usapan natin kanina, usually ang Team Liquid Philippines, kapag natalo yan ng Game 1, ay nagigising ang Dragon. Higil. At nakakahanap sila ng paraan ng manggigil at bumawi ng Game 2. Hindi na ako magtataka pare kung umabot to ng 3 games. Pero syempre, habang naghihintay kayo, habang di pa naman nagsisimula, pwede nyo na pong makuha ang Kufra Cursed Scroll Epic Skin na libreng-libre lang po. Mag-login lang sa inyong laro to find out more. Literally, kiklaim nyo lang yan. Kung hindi nyo nakuha, medyo kasalanan nyo na yun. Oo, madali lang kunin yan kasi maglalaro ka lang naman para makuha yan, di ba? Well, bukod pa dyan ay nandito rin po ang Aspirants new skins na available na. Participate in the Aspirants Unite Team Draw event. The first 10 times draw using diamonds is 50% off. Every 10 times draw guarantees an epic or high quality skin. Come join the draw and witness the power of aspiration together. Kasi ako nakuha ko na rin yung Twilight Star ng Vixana. Wow. Hindi Bakit Vixana yung mga nakukuha natin? Ako, XP laner ako, ba't hindi lang Guinevere? Well, minsan talaga ganon. Yung, by the way, kwento din lang doon sa Sanrio event, yung girlfriend ko, hinihiling niya na makuha ang Angela. Hulaan niyo kung anong lumabas. Ano? Tama! Claude! Claude ang lumabas at hindi siya nag-gold lane. So, thank you. Sana mabawi natin yan, no? And so far,
Sa tagal ng ating liga, nandito si Few, si Carl, napakadami na nating kinilala at sa tagal ng ating laro, 9 years of MLBB ang ating sineselebrate. Kaya naman para ma-celebrate pa natin ang video na ito, panoorin na natin itong susunod na makikita natin. Sige, te, bisa mo, te. Bisa mo, te. Bisa mo, te. Anong taon nag-launch ang MLB? 2017. 2015. 2017. 2016. Thank you po. Faster ang nagkakasimula season 1 ang gagawin. 3, 2, 1. Wolf. Hindi ko matandaan yung pangalan. Ano yung pangalan na ito? Yung may kulay yung buhok. Rockheart! Ah, sige. Yung player ang nagkakasimula season 1 ang gagawin. Pew! Wala ko. Si Pew? Kinuha ko ng team na nalalo nung season 1. Either main? Yung masaya ka naman na nanalo ka. Thank you. Happy 9th anniversary MLBB! Happy 9th anniversary MLBB! Happy 9th anniversary, MLBB! Happy 9th anniversary MLBB! Siyam na taon ng kultura, siyam na taon ng saya kasama ang ating laro. Happy birthday, MLBB. Happy 9th anniversary. Narito pa rin tayo sa ating liga at patuloy pa rin narito sila Rockheart, sila Few, at pati na rin yung mga iba ninyong paboritong manlalaro. Pero ang favorite ko ay may mga umuusbong na rin na bagong pangalan ngayon. Yun nga eh. Tsaka nakakatuwa isipin no, na napakarami na palang history na dumaan. And hanggang ngayon ay Pilipinas pa rin ang malakas. Oh, sakto-sakto nung sinabi mo yung lakas ng Pinas, lumipat yung camera kay Carl Tizzy. Kaya nga, at kung titignan mo kasi, itong komposisyon ng serye na to, makikita mo ang 9 na taon ng MLBB. Narito ang pinakamatagal na player na naglalaro pa din, nandyan si Few, at kakapanalo lang nila ng game number 1 sa serye na to. At narito ang face ng MLBB, ang kambing na si Carl Tizzy. And sa ngayon, TLPH naman ang pipili ng blue side matapos nagpiliin ng Team Falcons ang blue side. Tandaan natin, Game 1, hinawakan ng Team Falcons ang CC pick as their first pick dito sa blue side. Okay. Alam mo yung CC pick na yun, sobrang vital pare. Kasi nandun yung threat na pwedeng kay Flap Tizzy na yun, pero hanggang dulo, nandun yung desisyon na, okay, i-gold din natin. Tapos humanap tayo ng mas magandang hero kay Flap Tizzy, which happens to be Esmeralda. And with this performance, not only he counters the Lapu-Lapu, he counters the Harith, he provides a lot of things and action doon sa game na yun. Kaya nila nakuha yung panalo. Kaya naman siya ang ating Week 8 Explainer of the Week. Wow. And nakita natin kung gaano tumaas ang naging performance ng Team Falcons. In fact, sa Week 7, perfect yung week na yun para sa Team Falcons. At nakuha na rin ni Kyle Tizzy ang parangal na ito. Kumbaga bumalik yung Falcons na nag-World Tour para bang gumising na, teka lang, kailangan na ata natin mag-lock-in mga pare. Alam mo naman paminsan kapag ikaw ay nasa bingit na ng sitwasyon na kung saan ay matatalo or malalaglag ka, kailangan mo na i-boost lahat Lahat ng mga paghahanda, lahat ng mga preparasyon, lahat ng mga pag-aaral, kailangan mo nang ibitaw. And knowing na ang kalaban mo ang MSC champs na Team Liquid PH, alam natin nakakapadala lang at kakakuha lang ng parangal yan patungo sa Pilipinas. Ang bigat talaga na nakaatas-atas sa kanila. And the fact, yung ideya na nakakuha sila ng unang panalo dito, ganda nito. At hihintayin na naman natin kung ano nga ba yung lalabas na mapa para dito sa game number 2. Expanding Rivers ang
ang nakuha natin sa game number 1 at tumagal ito ng 24 minutes. Ano kaya lalabas para dito? Uy, ayun na nga, flying clouds. Pero medyo baliktad ang nagiging resulta ng mga flying clouds ngayon, pare. Oo nga pero ang kataka-taka at surprising dito, men. Parehas tong dalawang upunan na to na nagwagi sa kanilang mga flying clouds, 100% na kanilang mga win rates At may isa nang mababangasan ngayon. Oo nga pala. May isa nang madudungisan ang flying clouds win rate. And this time for TLPH, knowing that they're on the blue side, they can prioritize heroes like the Kalea. Zusin is also open. And I think Falcons is gonna give it. Kasi may 1-1 silang kailangang i-consider. Medyo delikado, no? Kung sakaling ganun nga yung itsura ng maging balitan. And to be fair, yung Farsa na uuso na rin up against that 1-1. Actually, lagi namang uso kapag lumalabas yun. Yeah. And sa totoo lang, parang si Few, puro Farsa yung nilalaro lately. Oo, ganda ng performance ni Few pagdating sa Farsa. And hindi naman katakata kasi isa yun sa mga heroes talaga na nasa arsenal niya, no? Ang pwede gawin ng Team Falcons, wag iban yung 1-1 or even the Zusin. Ang iban dito ay Lancelot. Then, if TLPH gets the Zusin, they have the Farsa answer. If TLPH gets the 1-1, they have the Farsa answer. So either way, pwedeng Farsa yung red 1 and an XP lane for red 2. May it be a lapo-lapo, so safe na iban yung Lancelot at this point. Oo, prime example nito nung I think laban ng Omega kung saan nag-first pick Kalea sila, bigla silang binigyan ng labang ng Omega, wait lang. O yung bigla silang binigyan ng Onyx. ng Farsa 1-1. Isa sa mga pinaka, I would say, masamang trade na nakuha natin. And here you go, 1-1 locked in. Hindi malayong kunin na ng Falcons ang Farsa. Kalea Farsa is the best option. Or Akaja Farsa ng ganito kaaga. Kasi isa sa mga sagot sa mga 1-1 would be yung suppress heroes. Yung kagat ng Franco, hindi na sa second skill yun. Yung hatak ng Akaja, hindi na sa second skill yun. Since may option pa ang Team Falcons on the roam, it could be a Farsa and an XP. Ayun. Backsha pick ang kanilang kinuha. Pero gusto ko lang sabihin na taas din ang win rate actually ng Team Falcons kapag naka-backsha. Isa ang kupunan nila, no? And ito rin yung nakikita natin na isa sa mga comfort pick ni Kyle TZ. Pero sa totoo lang, ito rin yung naging rason kung bakit natin na-miss ng sobra-sobra yung damage type na Kyle TZ kasi napakadalas din laruin ni Kyle TZ itong backsha na to. And of course, alam naman natin na si Kyle TZ ay ma-highlights talagang player to. Napakalakas mang micro. Mechanically gifted. Ito si Kyle TZ and we saw that during game number 1. But right now, we're gonna be seeing a Baxa from him unless there is a Baxa XP. Matagal-tagal na rin mula na nakita natin na nag-Baxa si Flap TZ. But I guess a better option would give Flap TZ a better displacement hero. Could be still the Esmeralda. Against the Lapu-Lapu, it's good. Pero against the 1-1, medyo 50-50 kasi baka ikaw pa yung maging rason kung bakit tatalon o ba't makakapag-ulti ang isang 1-1. Well, the Fulvius is also open kung sakali. O Alice din na nilalaro nila. Yes. Dahil pwede rin maging response dito. Nakita natin kung gaano kalakas ang Alice sa mga huling serye na napanood natin ngayon this Super Fan Saturday. Pero ang tanong ay baka kulangin naman sila ng damage o baka maubos na naman yung mga Kaja Franco kung hindi pa nila kukunin. Oo. Tapos, papupunta kay Super Marco, again, a Moscow hero. So either way, may isa namang mabubuksan sa Moscow, Franco at Kaja. So safe pa din na XP lane yung kunin at this point. May it be util enough or masyadong zone. Pero yan na yung Franco. Ganong Franco at talagang desidido. Itong si Owen talagang i-lock down itong 1-1 na ito. So sa second phase ng Bansmin, pwede nilang targetin dito mga roamers na, no? Oo, pati yung gold lane ni Super Marco ay pwede na dikdikin. In fact, wala pang ang XP lane ng Team Falcons dito. Oras ba tanggalin yung Fulvius? Could be a good option to ban out the Fulvius if you are TLPH and also the CC. Kasi it would answer the possible XP lane for Flap TZ and the possible gold lane for Super Marco. Although we're looking at a question na saan magagaling yung damage output for Team Falcons, they could possibly get the Bane, so Bane is also an option para tanggalin ng TLPH. Falcons is living TLPH on a problem na dalawa lang yung pwede nilang tanggalin out of the many options
na pwede pa lumabas. Oh, and I think if your Team Falcons na okay din magtanggal na ng Grok, isa sa mga high-impact na heroes, kahit pa sabihin natin hindi nanalo ang Team Liquid Philippines noong game number 1, ay napakagaling pa rin talagang mag-Grok ni Daddy JP. Oo, hindi lang yun kasi yung sunod-sunod na crowd control nakakainis talaga lalo na pag objective takings na, no? So pwedeng isa to sa mga i-consider nila. And actually kung ayaw man nila pwede silang magtungo doon sa siguro sa mage dito ni Sanji, pero maganda nga yung Grok, parang Grok na lang. Parang mas gugustuhin mo na yun yung tanggalin at this point kasi maraming heroes enough si Sanji para mag-ban ka ng isa lang out of it. There is a Selena, Novaria, Louis is also present. Love the Granger, back on the side of TLPH dahil may tendency din ang Team Falcons na biglang mag-switch to go to the safer route with Granger for Super Marco. Although there is still a possibility of the Moscow, but somehow I can feel the presence of a Flap TZ back sa talaga. Tapos biglang lumiko ng Hayabusa itong si Kyle TZ, pero sobrang baba lang nung chance na yon. But again, a chance is still a chance. Oo, ang tanong ay magbe-Bane Gold pa rin ba ang Team Falcons dito, knowing na medyo kulang sila ng range, no? May chance pa rin naman, Super Marco has a good history sa Bane Gold na yan, pero mukhang Moscow pa rin ang kanilang kukunin. And you mentioned this earlier, Joshi Cakes, na pwedeng lumiko patungong Moscow dito si Super Marco. Lalo na kapag hindi heavy. Wow, if there goes to Selena, na isa pa yung binabanggit natin kanina for Sanji, and agad catch up for JP. Now na hindi ganun kataas yung pang-iistorbo ng TLPH, I can say, although vision game is too obvious for TLPH dahil doon sa Selena, may chance na yung Baksa ay kay Kyle na and then give a glue for Flap TZ. Uy, ang ganda ng glue dito kung iisipin Parang isa to sa mga heroes din na pwede ipanggulo sa isang 1-1. Pero natutunan natin kahapon na gamit ni James, no, na ang hirap din pala na ito yung targetin mo lalo kapag walang tulong na aasahan pagka ginawa mo yun. Pero Alice, kanilang kukunin. Wow, very interesting last pick para sa Siren Team Falcons. And this is going to be the composition for both teams. Team Liquid Philippines, may Selena sila dito. At para naman sa Team Falcons, masasabi ba natin na ang power spike ng Team Liquid Philippines ay mauuna kung ikukumpara sa Falcons o hindi? Well, technically, dahil doon sa Farsa, Alice, pick-up and the Moscow pick-up mula sa Falcons. So, definitely they would need time para mapagana itong lineup na to. 2 item power spike for the Alice, for the Moscow 2 or 3, for the Farsa 2 item power spike. So, at around 8 minutes, that's a very, very perfect time para sa Team Falcons para pumalag against TLPH. But for TLPH, knowing that they run a Lancelot comp together with a Selena and a Gatot Katsa, what I call a Vision comp, mataas yung chance na for TLPH to early na makuha nila yung control sa mapa and let Falcons be succumbed enough dun sa kanilang box na mas maliit pa ngayon dahil again, kay Super Marco nakasalalay yung damage output. Well, we're about to find out kung paano nga ba magpapatuloy ang match na ito. Nanalo na ang Team Falcons ng game number 1. Isang momentous 24-minute game ang ating nakita kung saan Team Falcons ang pumuso at nanaig. Team Liquid Philippines pa rin na nakaharap sa kanila patungong playoffs. Ito na, ginising na ang Dragon. And for Team Liquid Philippines, defending MPL champions, defending MSC champions, hindi basta-basta magpapatinag to against Team Falcons. Kahit pa sabihin natin sa mga interviews ay gusto din nila makapasok ang team na to sa playoffs, hindi magbibigay ang Team Liquid Philippines ng laro. Welcome to game number 2. Dito pa rin nakasalalay sa seryeng ito kung sino nga ba makakapasok sa playoffs, Omega ba o Falcons? Ramdam na ramdam ko yung dagundong ng mga fans na nandito ngayon, ang mga kabarangay natin at ang cavalry na talagang binibigay at sinisigaw ang kanilang mga puso para suportahan ang kanilang mga sinusuportahan. Napakaganda ng matchup dito, no? Pagka Selena kasi pre, kailangan mo ng katulong sa T-Wave and talagang sobrang fit ng Gatot Katsa para dito sa laro to. Ito mo naman, napakaagang mag-invade data para sa side ni Kyle TZ. Mapopoke lamang si JP. Pero ito rin siguro yung kahinaan ng ganitong klaseng composition. Hindi talaga pwedeng lumalim ng sobra-sobra sa jungle mismo ni Carl rather. At nabibigyan ng safe space dito si Carl na makapag-farm. Yes, dahil din sa Gatot Katsa pick up from JP, mataas yung yung punish capability
ng TLPH. Kasi once na mag-dive ka na too deep, but look at Super Marco being harassed by Hirap ng kalagayan ni Super Makmak dito. Alam natin, nalugi talaga siya sa mga hampasan. Pero yung Selena, tumama yung bisal araw. Hindi! Naiwasan niya ng saglit. Pero hindi ata tatantanan dito ni Sanji. And alam natin na lamang na si Oheb sa mga nangyayari. Yan naman kasi talaga ang kapangyarihan ng isang 1-1 na may inspire. Ibang klase ang level 1 power spike ng isang magaling na 1-1 player. Na makakatakas man natin si JP. Naku, delikado si Pew. Bad execution out at mukhang quits lang dito sa mid lane. Ito yung nagiging rotation talaga eh. Once na mag-level 4 ang jungle, iikot at sasama talaga sa gitna yan para kumuha ng kill. Let's talk about the accuracy-dependent heroes from both of these parties. The Selena and the Franco mula dito sa dalawang upunan. Selena, although yes, sugal na kailangan mo mapatama yung mga pana, pero the vision coming out from the traps and dun sa mga blind arrows na pwede niyang ilabas, it's good. Unlike for a Franco na reliant ka talaga sa hook mo, lalo na ngayon na wala ka pang level 4, hindi mo basta-basta ipang check push yung hook mo. So kailangan mo ng tamang check push, a good blind hook. Pero for now, lalaban ng Falcons. And the nurse strike from Pew, pero si Carlito ang nagtagumpay. Ngayon naman, si Ogen ako na first blood. Agad na rin yung bloody hand. Pamamaalam si TZ. Kailangan matras si Sanji. Sanford as well. Ay lalayo na rin. The Sansan duo doing Sansan things. Pero hindi muna sila atake pa. Tumama na naman yung Abyssal Arrow. And this time ay hindi na muna lalaban dito si Sanji. Jungle for jungle naging trade pero lamang ang pagong for Team Liquid Philippines. Ano ba ang estado ng ating laro, Joshi? Kailangan pa ng Falcons na ngayon na may level 4 na ito si Ogwin, hindi na siya solely reliant sa mga iron hooks. So meron na siyang chance with the flicker bloody hand and possible na rush sa Winter Crown. Yes, this is a rush Winter Crown para kay Ogwin. So by the time na up na yung Winter Crown for Ogwin, yun na yung time na every flicker may mamamatay to the side of TLPH. And for TLPH, they have to be wary enough of that. And they have to up their vision game. Kasi kung bigla silang magugulat na may mag-flicker na Franco, mahihirapan talaga sila. Mataas ang burst potential ng Team Falcons because of that farsa mula kay Few. So, to prevent that, kailangan nauuna si JP doon sa mga pwesto na posibleng puntahan ng Team Falcons. At saktong-sakto din na revitalize ang hawak dito ni JP. No? Kung sakaling may makahain na wala sa oras, ay pwedeng-pwede niyang buhayin. No? Subukan buhayin ito gamit ng revitalize. Pero mo makukuha ni Carl TZ ang XP Crab na yun. Further cementing na lamang na nga siya ng isang level at kalahati para dito against kay Kyle TZ on this back siya Lancelot matchup. At tignan mo naman yung pwestuhan ng mga XP Raiders natin, pare. Lalim ni Flap TZ dito and ito naman yung i-expect natin sa isang Alice na nakita na natin na simula nung unang araw ng week number 8 ay talagang napakaraming kumukonsidera hook ay hindi tatama pero dito si Daddy JP para tumulong lamang. Pero atras muna sila dito, 4 seconds para sa pagong. Mukhang may pwesto na rin dito ang Team Liquid Philippines. Mahuuna sa pwesto ang Cavalry around the second turtle of the game. Pero maganda rin ang pwesto dito ni Flap. Kakabit ang Abyssal Arrow pero hindi yata nila i-burst. Ayun na, hot muna, hindi tumama yung Iron Hook. Pero dito, Predator side, bloody hard. Dapat ikagad dito si Sanford. And Car TZ went after the SOD and tumama. Sasama na kama dito ito si Super Margo. Baba na buhay ni Flap, ni Car TZ. And si Flap will go down. Habang dun sa may bandang itaas, diretso lamang itong si Super Marco. Car TZ, nagbabakasakali na kumuha pa ng kill. Pero wala na silang retribution. Tatry na lang dito si Car TZ. Alam niya na mababa ang buhay ni Kyle. Pero si Pew ay nandito. Folks ay bibitawan. Pero parang ibibigay pa nila. Ay atake, i-reset. Pero nakuha pa rin ang matagumpay dito ni Kyle. Good trade, no? Pero si Sanji nahanap si Super Makmak. 1v1, makakaganto! Ay, naku po na, micro pa. Mabuti na lamang ay hindi inabutan ito si Super Marco. At grabe yung threat ng isang Selena talaga, no? Ibang klase mag-control ng tempo si Sanji on the Selena pick. Pero mukhang tuloy pa ang laban dito. Ayan na yung hook. Pero nagamit na rin yung Winter's Crown. And the Feather from you. And si Carl TZ nakuha na muli ng kill. Nabigyan si Daddy JP. Sobrang classic ng combo na yun. Bungguin mo. Tapos iuhook ko, kagat, Winter Crown, few feathered airstrike. Pwede nilang ulit-ulitin yan every 2 minutes. Lalo na naka-flicker, etong si Ogwen, ang cooldown nun ay 2 minutes, and yung Winter Crown, close to 2 minutes din naman yung cooldown nun. So technically, yun yung pwedeng asahan
ng side ng TLPH. At maaasahan mo talaga si Ogwen gamit ang kanyang Franco at maaasahan mo rin ang Infinix GT30. Experience victory for every madlang gamer. Kitang-kita sa Infinix handcam yung mga ultra smooth na hook at kain dito ni Daddy Ogwen. Nag-aabang din siya na mahuhook dito and napaka-smooth talaga ng galawan. So far, masasabi natin na 50-50 pa rin yung mga hooks dito, no? Pero si Sanji, 50-50, hindi! Naging 100 na kagad kasi namatay na kagad siya, naging tagpo na iyon. Napakabilis na burst from Falcons. Oo, saktong-sakto, no? Yung huling pagong mukhang makokontrol ng Falcons dahil sa burst na yun. At si JP pa! Sobrang classic talaga na nagiging flow dito ng Team Falcons. Nakaganda rin. Pero nakapag-AOG, ang dami nilang kinumit doon. Even yung ultimate from Flap. And this time, si Carl TZ, clear lamang ng maigi yung gitnang mga minions. At sisimulan na rin ang TLPH itong pagong. Dahil dun sa mga ultimates na na-burn, mukhang nabaliktad pa ng TLPH. Nice brave fighter mula dito kay Sanford. Nailayo din si Kyle TZ. Ay, naku po! Merong off-cam kill na naganap. Pero si Black TZ ata magiging target nila. 3v1. Tagumpay para sa TLPH. May kasama mong pagong. Oo. At tignan mo naman, no, dahil sa nakuha nilang kill kay Oheb, mukhang mapapaliktad ni Super Makmak ng bahagya dito ang kanyang lane advantage. 1-0 na para dito kay Super Marco. Kanina din ay binubuli siya ni Oheb. And they also limited yung advantage ng TLPH doon when it comes to gold. At around 1,000 halos yan kanina. Ngayon, nanatiling 1,000 pa rin even though they got the turtle and a kill against Flap TZ. But this time, TLPH can secure the map control because of the traps na nilalapag ni Sanji. Yun yung binabanggit natin kanina pa during the early game na nakasalalay sa vision na magiging galaw ng TLPH. If they know where Ogwen is coming, they might prevent the crucial targets. And so far, si OM isang beses pa lang namamatay and that was an ambush coming in from Supermarket Q. At lamang pa rin naman si Oheb in terms of pera, no, compared dito sa Moscow na ito. At kontrolado pa rin naman ng TLPH ang laro, pati na rin ang mapa. 2,000 ang kanilang lamang. At naghahanap pa rin ng Team Falcons ng sunod nilang pick-off. And gusto kong balikan yung sinabi mo kanina, Joshi Cakes, no? Yung mga abilidad dito na napaka-importante, kailangan talaga tumama for both squads. The episal arrow para dito sa Team Liquid Philippines and for Team Falcons, napaka-importante na ma-displace nila yung targets nila with the Iron Hook. Sobrang dami din naman na paggagalingan ng initiation sa side ng Falcons, but Flap TZ, no? Okay, nabitawan na niya yung kanyang Throne of Ruin. And alam nila na may mga ultimates din na naikasa dito ang TLPH. Ogwen, may magpapakita, tumama yung Abyssal Arrow. Uy, ang sakit na rin, ha? Pag may kasamang trap rin, parang 1/4 yung bawas. Uy, wait lang! Nagkakaroon sila, tumama yung SOD. Lalayo si Super Marco! Pero yung Phantom Execution from RTZ will take down Super Marco. May mga pana pa, hindi tatama. Si Black TZ, tinatry lamang niyang i-clear ng maigi yung kanyang lane. Pero parang sobrang unfortunate nun, ha? Sobra. No SOD, no flicker. Pero si Ogwen! Ayan na yung Bloody Hunt and defended Earthstrike. JP buhay pa rin naman. Pero si Carl TZ tinahina. Andun yung AOG, walang tatamaan. Pero tinamaan ang lintik dito si Fury. Naman, nagamit na rin yung Throne of Ruin. Habang si Oheb nakalipad. JP ngayon ay tumaatras. Nagamit niya yung kanyang conceal. Si Black TZ pinagtutulong-tulungan. Dahil nga sa Flying Cloud, si makakasama si Super Makmak. Pero na-stun. Atras muna dito yung 5 miyembro. Oheb ay sasama pa. Grabe yung nagiging action dito. Pero andun pa yung hook. May kasama pa. Nagamit din yung Winter's Crown. Pero si Sanford ang magtatagumpay at napatay si Ogwen. Yung perfectly placed na trap pa yung pumatay doon kay Ogwen na kahit pa magising siya doon sa Winter Crown ay mamamatay pa rin siya once tumama at maapakan niya na yung Abyssal Trap. Pero it started with Super Marco doon sa kanyang unfortunate dash papunta doon sa Cyclone Eye na nandoon yung mga members ng TLPH, and it ended with Super Marco rejoining the fight, but it's still TLPH to control that. Medyo maginaw, pare. Medyo maginaw. At katulad na lang nung sinabi mo, no, talagang nag-batter yung nangyari kay Super Marco kanina. Pero dahil dyan, Team Liquid Philippines, masesecure nila ang pinakaunang lord ng larong ito. At further pa nga masesementa na kontrolado nila ang mid-game. Ano bang pwedeng gawin ng Team Falcons dito? One crucial hook to that most appropriate target might save the day
for Team Falcons. And I am talking about Sanji being hooked, talking about Oheb being hooked. But that was unlikely to happen dahil sa Nidas and Flowers wala kay Oheb. So yung Flicker, Bloody Hunt, Winter Crown, that might be the option for Team Falcons. Yun talaga yung hinihintay ng Team Falcons. Medyo mataba na rin ang lamang ng Team Liquid Philippines. 5,000 na ang kanilang hawak at kita naman na naiilang ng pumwesto ang side ng Team Falcons mula sa mga pana dito ni Sanji at si Kyle TC ang haharap. Lap TC looking for the opportunity to go in. Pero mukhang ibibigay na nila ang Torre na yan. May Holy Shields pa naman sa may bandang itaas at may flicker na rin si Oakwen. Anytime ay pwedeng magkaroon ng laban dito. Pero Team Liquid Philippines, baka pagalan nila ang kanilang pag-push. Taking it safe, taking it slow. Napakaganda ng nagiging resulta ng mga paghihirap dito ng TLPH. Pero yung resulta ng Team Falcons ay hindi pa natin natatanaw. May mga missile arrows muli na naipapakita dito si Sanji. Actually, hindi pa nga natin nakikita pero yung missile arrow AOG. Hindi pa ito nilalabas ng TLPH. So far ay sobrang safe pa rin ng kanilang galawan. At this point, umabot tayo sa punto na yung base ng Team Falcons ay malaking target practice ni Sanji. Dahil sa cooldown ng kanyang arrows, pwede nilang i-choke lagi yung Falcons doon sa mismong base nila. Paulanan ng arrows. And if there is a potential target na tamaan, I'm talking about Super Marco, makapitan pa ng Abyssal Trap yun, pwedeng doon natin makita yung arrow AOG combo. Kasi kung dive lang ang usapin, there are a lot of ways for TLPH to dive this side of Team Falcons without even dying. Oo, tsaka sa totoo lang, no, wala naman kasi Purify si Super Marco. Wait lang nga, Brave Spider in! Kung pumasok tayo ng AOG, dalawa! Nagtalunan dito mga miyembro ng Team Falcons. Super Marco pa natin kanyang buhay. Mamamatay si Kyle DC, mamamaalas din si Obi. Nakalipad pa! Si OM! 4-man down! At si Black DC na lang ay natitiwak mag-isa. Si Corty sila nga na maalam mula sa TLPH. At kikitilin at wawakasan na nila ang paghihirap ni Black DC. Kompleto sa Recados ang naubos para sa Team Falcons at ready na silang i-extend ang serye na ito. TLPH takes game number 2. Parang ganun lang, may serye tayo. Welcome to game number 3. Tournament Life, upper bracket on the line. Sulit ang ticket ng Superfan Saturday. Literal na ginising ng Team Falcons ng game number 1 ang mga dragon ng Team Liquid Philippines. What a very nice game we saw coming out from the cavalry. Ibang klase no, nakalipad si Oheb sa huling team fight na yun. And looking at our MVP highlights, no, our smart game highlights, kita kung paano talaga na build up yung early game patungong late game ng Team Liquid Philippines. Tsaka isa pa masyadong specific kasi yung yung win condition in yung situation for Team Falcons. If the arrow won't connect, kailangan ma-spend yung resource, yung Flicker, Winter Crown, and Ultimate mula kay Ogwen. And ito yung pinag-uusapan natin kanina right from the start of this series. Kapag merong isang kayang manggulo doon sa ginagawa ng Franco or even ng Kadza ni Ogwen, which happens to be Sanford on this game, doon matatapos yung problema ng TLPH with that. And because of the consistent pressure, the damage present, the sustainability mula dito sa labo-labo ni Sanford, it is what they used to take this game against Falcons. Tsaka naging napakaganda ng kanyang mga Landshakers. Hindi nga na kinailangan gumamit ng Flicker for the most part, no? Yeah. Nakikita natin na kapag kalapag ng Bravest Fighter, yung Landshaker niya, maganda na agad yung angulo. Napaka-efficient ng lapu-lapu dito ni Sanford. Kaya naman siya ang ating game number 2 MVP. Pero itong team fights na to, nakikita natin that it all boils down to that one single survivor na kadalasan pinapaliktad yung mga early team fights. Tsaka, we've talked about this even the day started na the only XP lane that could try and be at par with an Alice right now is the Lapu-Lapu. You've said that, diba? And because even the Arlot, even the CC, even the Esmeralda, minamama ng Alice yan. Even the Uranus itself. So, yung Lapu-Lapu ni Sanford, it all started with him dominating the lane. Naiiwanan lagi si Flap TZ na magkiklear muna siya bago sumama doon sa mga laban. And kung iiwanan naman ni Flap TZ yung lane niya, ay mapupush ni Sanford. And those are crucial engagements. Hindi makapwesto ng maayos si View. Kung makakapwesto man, he has to catch yung buong combo ng isang Lapu-Lapu, and it's a threat for his life. And that's what
happened? Looking at this na naiwan pa si Flap TC sa likod, yun naman talaga yung trabaho niya eh. Mang zone away ng members. Ang kaso nga lang for TLPH, even if you zone OHEB away from the team fight, there is damage present. There is Sanford. Oo. At yung damage ni Sanford, hindi lang basta-basta damage. Bumabalik din yung buhay niya habang sinasampal niya ang kupunan ng Team Falcons. And look at this fairly quick game, no? 12 minutes lamang nakalipas sa larong ito. Dito talaga yung liquid stampede na nakasanayan natin. Bagamat mas mabagal ng bahagya, hindi naman ibig sabihin na hindi kasing bilis ng normal ay hindi ito effective. Tsaka, I mean, mag-expect talaga na magiging mabilis ito eh. Dahil nga flying clouds, ang bilis ng reaction, ang bilis ng pag-ikot. And gusto ko lang sabihin, effective naman talaga yung ginagawa nila eh. Bangga, hook, kagat, tapos burst. It's just that na ang bilis din responde. Lalo na itong si Daddy JB, men. Napakalupit. Lalo sa final moment na yun na kung saan naipit sa eskinita ang mga miyembro ng Team Falcons at wala na silang way para umatras. Sakop na sakop ng buong AOG. Yung AOG, di ba? Buong AOE ng AOG. And unlike what we saw ng game number 1, this is a 12-minute and 39-second game. Almost half of what we saw on the 24-minute game number 1. And that explains it. Kasi kailangan din ng TLPH bilisan ang mga tagpo. Kasi if ever na makuha ni Few yung complete items niya, by the way, pahuli crystal na sana siya dito sa point nito, but he has to build that glowing one to prevent the regen coming from the revitalize ng isang Gatotkacha and the Blood Wings for his self-sustainability dahil siya yung dinadive ni Carl TZ and even Sanford. So kung makompleto man yung mga items ni Pew and ni Super Marco and even Flap TZ, I mean, kahit yung 1-1 kaya niyang saluhin ng buong puso yung ultimate dahil hindi naman siya mababawasan out of it. Plus Super Marco, merong mga crucial moments na kung saan sinusubukan niya na sumama na kasi kailangan na ng Team Falcons. But unfortunately, wala pa siyang resource para mag-provide ng as much damage as the carry himself did dito sa laban na to. Kaya naman sisilipin natin ang ating Big Four. Narito si Sanford at the wingman. Sandbag muli si Flap TZ back-to-back. And the carry and BPI rich guy of this game, Carl TZ, on back-to-back Lancelot games. Para dito sa sering ito talagang may galit. Ayaw niyang bigyan ng kahit katiting na Mercy Team Falcons. Lancelot games 1 and 2. Oo, sabi niya, hindi, natalo yung Lancelot ko. Dapat game 2, ibawi ko yung Lancelot ko. Kasi nga naman, nabansagan na nga si Carl TZ na tagapagmana ng TC Blade. Pero ang maganda dito, Bren, sobrang lupit ni Carl TC sa naging larong ito. Tsaka yung tapang niya, no, doon sa panahon na, isipin mo, may threat ng bloody hand, may threat ng mga stunts. Ibang klase talaga gumalaw si Carl. Pero kasi parang yung Lancelot, yung ilan nga dyan sa Team Falcons, kasama niya nung nakuha niya yung Lancelot skin na yan. Yung skin, oo. Diba? Nandyan si Flap, nandyan si Few. Parang pinakilala niya lang muli na, okay, baka nakakalimutan this is me, niya. the Lancelot God. Tsaka ginagamit na rin niya yung skin. I think there was a time na iniiwasan niya ang paggamit nito. But with all of those aside, we are now down to a do-or-die match para dito sa Team Falcons. Game number 3 na po. Kapag natalo ang Falcons dito, tapos na ang kanilang regular season run, which puts Smart Omega as our last playoffs team. At papasok na rin ang upper bracket ang side ng Team Liquid Philippines. Pero kapag nanalo naman ang Team Falcons, pasok ang Falcons sa playoffs, laglag naman ang Omega. So dalawang kupunan ang nanginginig ngayon habang nanonood ng MPL Philippines. It's Smart Omega and Team Falcons. Oo. And itong mga kupunan na to, no, actually even Onyx Philippines, no, kasi inaabangan nga nila kung ano yung magiging resulta ng larong ito. Again, para sa Team Falcons, dapat ibigay na nila lahat ng kaya nila dito. Well, bago natin makita lahat ng mga pwede nilang ibigay, ay balikan muna natin yung mga naging changes ng ating laro. Puntahan natin ang video na to for Project Next. Maganda to para sa mga roamers para makasabay talaga sila sa current meta. Lalo na talaga may mga roamers tayo na goal nila is makakuha kagad ng vision and early information gives them early advantage sa mga major objective at nakakasabay sila sa leveling paglabas ng turtle. Each map, may hero talaga na sobrang lakas niya. Tapos specific map. Katulad sa Expanding Rivers, malakas dyan yung mga likes of the Khalid, even the Hilda, pagdating sa Dangerous Grass, di ba? Dapat yung grass na kailangan at yun yung pinaka-advantage ng mga heroes pagdating sa mapa natin. And for me, this will really shake up yung meta natin dito on the whole world of MLBP. Yung pinakagusto ko sa new map kasi
for the longest time, gold is dagad tayo. So nawala yung pagiging ganun ng gold lane. Now, it feels like roamer nga. Yung roamer minsan mas mataas pa yung gold kesa sa iba't ibang lanes. Minsan mas taas pa yung gold kesa sa jungle, kesa sa gold laners. So I like na we're getting to that point where the roamers finally hindi na hubad. Diba? Nakapalag na and mas tumataas yung importance for players like halimbawa, kina Light, na nagiging siya yung mas nagiging role player for Aurora for the longest time, where dati it's usually just Demon Kite, diba? So sila US, I love the direction we're heading here for Project Next, and feeling ko talaga we're not even close to 60% done with the meta yet. Hindi pa tayo na-discover dito na pwede pang gamitin ng mga player natin. Favorite map ko so far ay yung Dangerous Grass. Kasi as a setter roamer, yun yung role ko. Gusto ko lagi nakatago sa mga brushes para makakuha ng mga surprise set. Flying Cloud. Lagi ko to sinasabi kahit nasa Des Flying Cloud talaga. Bukod sa sobrang fun niya tignan, for me malaking bagay siya on to responding sa linya mo, lalo pag namatay ka agad. And eventually, nagiging factor din to pagka base defense na. Base defending ng mga teams natin. So far, ito yung pinaka-paborito ko along all the 4 maps na meron. Favorite map ko, I think Flying Clouds, kasi wala pa akong nakitang one-time wombo combo set na pagbagsak mo sa cloud may babagsak ang big AoE. So sana makita mo ako ng ganun, inaantay ko pa rin mangyari yun. Kasi obviously in MPL Philippines, mas safe yung mga players dito. Pag may nakita silang clouds, nagiging patakbo na lahat eh. So, I'm hoping that we get to see that one big cloud set, and I think it has a lot of potential to be even more, probably one of the reasons why Chip's always banned. Diyan na nga natin nakita yung mga paboritong mapa at mga implications sa mga changes nakita natin sa Project Next. Kayo, ano bang mga naging favorite mapa nyo, favorite heroes, at iba pa pwede nyo i-comment dyan at i-kwento sa ating mga social media groups. At sa totoo lang, kung akong matatanong, dati ang sagot ko, Dangerous Grass ang favorite ko. Pero ngayon, lumipat na ako sa Flying Clouds. Na-realize ko na hindi masyado nagmamatter yung mga losing matchups sa lane kapag ka naka-Flying Clouds ka, kasi libre lang umuwi, pare. Kapag may Flying Clouds ka, kasi yung pamasahe mo pabalik, sagot na ni Munton. And looking at the Legends of Titans here, no? Team DPM rankings, TLPH up ng halos 2,000 compared sa Falcons. That's 12,295. At kung tinatanong nyo kung ano yung DPM, that's average damage, our team damage per minute. And nakikita naman natin na collaborative, even Sanford contributes to that damage output. And there are times na even JP contributes to that damage output. Lalo na kapag hawak niya yung mga Grok or even Khalid, yung mga Hilda, and even yung Hylos. And for the average damage there, for the first 12 minutes, first ang side ng TLPH. Pero habang tumatagal yung laban, they're coming second. I think ang mga nauuna dyan sa mga mataas na yung minutes would be yung teams like Falcons na mataas din yung kanilang game duration. Yung Twisted, tumataas na rin yung kanilang game duration. So overall, parang nakikita natin, humahaba yung mga laban. And kapag early game, pag mabilisan, parang TLPH yung mas may advantage out of it. And let's see kung magpapatuloy pa yung advantage na yan as we enter game number 3. Babalik na naman sa Team Falcons ang side selection, considering na sila ang home team para sa seryeng ito. Kanina blue side na kanilang pinili para sa game number 1. Ang tanong, ano kaya kanilang pipiliin sa game number 3? This is perhaps one of the more crucial games para sa, if not the most crucial game para dito sa Team Falcons, at blue side nga ang kanilang pipiliin. Ano kaya mga pwede natin ma-expect, pare? CC priority. I can sense yung game number 1 draft, yun ulit yung gagamitin ng Team Falcons unless tanggalin yon ng Team Liquid na makita na agad yung CC. If not naman yung CC pick, if open yung mga Zushin, I think Zushin ay kukunin nila. Or if not, ayan na yung pinag-uusapan natin kanina. He is the second player to reach 3,000 career assists. Malang LeBron James talaga ng LeBron James ng MPL Philippines. Congratulations, Carl TZ, the GOAT, the young GOAT. Kung ano mang gusto nyong itawag sa kanya, the face of MLBB. His resume says it all na, pare. Ito na ang isa. Kumbaga, ito na yung greatest of all time. Unang nakakompleto ng mga trophies natin sa MLBB Esports. Grabe ka talaga, Carl, no? Magtira ka naman, boss. Kulang na lang ay MDL. Oo, MDL na lang talaga kulang. Hindi ako masa-surprise if mangyari talaga yun at some point. Di ba? Kasi si JB, meron eh.
Yun lang ang lamang ni JP kay Carl. Parang pag nagkaroon ng flexan, kunwari, nagkaasaran sa bootcamp, sasabihin lang ni Tati JP, wala ka MDL. Wala ka namang MDL eh, di ba? Hindi pa kompleto yan, pare. Anong Golden Road? Wala ka pang MDL. Wala kang MDL. But here you go. Ang ating mapa para dito sa ating crucial Game 3 ay ang Dangerous Grass. And looking at the win rate, mukhang parehas na naman ang ating makikita. Nako, madadagdagan ng talo kung sino man ang magagapi dito. Pero napag-usapan na natin kanina about doon sa Dangerous Grass. Ang ganda nito kasi ito yung pinaka-technical. I guess para sa sarili ko lang iniisip ko, no, sobrang technical nitong mapa na to eh. Kasi dami mong grass na pwedeng pagtaguan. And specifically for both of these teams, lalo na if they're running sobrang taas na position-based na composition. And I'm talking about a Farsa. For a few dito, no? If ever na mauna yung TLPH o yung kalaban technically sa mga sa mga grasses na yan, doon sa mga bagong sa balbas, doon sa kilay, di ba? Pag nauna sila doon, mataas agad yung vision play. And again, we're looking at the possibility of a CC priority for Team Falcons. That would flex it for them. And open pa rin yun. Open din naman ang mga, kaso kasi hindi bukas yung Jason Shin eh. Parang mahirap mag-CC Gold ngayon. Oo nga, no? Walang YSS. Pero may mga times na ginagamit yung YSS. Yung YSS. Pero, reverse yun, no? Kaya lang kasi dangerous grass to, so hindi masyado advisable. Pwede naman yung CC. Pwede namang okay, nuna yung Lancelot. For that, now, hindi makuha ni Carl TZ yun. But I'm afraid of a friend rin from Carl TZ dito. Parang a no mercy type of Team Liquid. Yan yung yung naging evolution ni Carl TZ. Pero mukhang uunahin muna nila yung nag-game MVP last game. Uunahin nila ang Lapu-Lapu. At mukhang magkakapalitan lamang ang dalawang junglers ng hero kanina. This time around, it's Carlito taking that back shot para sa kanila. Tapos, niliko, no? Baksa pala for Daddy JP. Ni Rome pala, no? Ay, pwede. Ginagawa nila yun. Ben, alam mo, parang may gustong patunayan dito si Kyle TC, no? Sabi sige, sabi nga natin, tagapagmana ng TC Blade, baka ito na yung time. Hinasa na niya yung kanyang TC Blade dito para gamitin. Kaso walang blade niya si Bakshi. Yun nga lang. Yun lang. Palitan lang. Palitan lang. Sige nga, gamitin mo. Twisting ka. Baka pwedeng gano'n. Ako mga pwede rin yung, Mami, ako naman Lancelot. Sabi ni Mami, ako muna Lancelot. Sige, akin na lang yung box siya. Pero mukhang nagkapalitan talaga dahil si Super Marco naman ang hawak ng Harith. And again, Farsa secured para dito kay Few. 3 games? Grabe, 3 games na umiibon. Dito si Few. Ano kaya ang magiging third pick dito ng Team Liquid Philippines? Third pick-wise, they can go for the Kimi, I guess. Although mahirap lang against Farsa, pero you have your ways to bully and harass sa Farsa doon sa lane. Kailangan mo lang tapangan, tibay at lakas ng loob lang at protection mula kay Daddy JP. So possible yun nakunin. There goes the Granger for Oheb. One of the heroes na nakatay na rin sa pangalan ni Oheb. Medyo kawig nga niya eh. Kung tutusin. Sa bag? Iba lang buhok. Medyo parehas yung mata. Nandiyan din yung isang kamukha ni Oheb, by the way. Shout out ulit sa kanya. Well, Chip ay inalis. Wait lalim ng hugot dito ng TLPH. Medyo madalang na natin hindi nakikita yung ban chip. And maybe because dahil nga hindi naka-Lancelot si Carl at this point, or maybe kasi di pa natin sure pa rin kung saan mapupunta yung Baksa. Diba? So, baka dahil dun sa chip na pwedeng makuha ng Team Falcons, hindi sila maka-keep up dun sa bilis kumbaga na pwedeng gawin ng lineup ng Team Falcons. So, Team Falcons right now, they can ban still heroes for Carl TZ, Hayabusa, baka kasi may point pa rin, or mga Matilda. Oo nga parang hindi pa rin naman hindi solve sa utak ko na kay Carl mapupunta itong itong back siya pick, pero mukhang si Coach Trevor na mismo magtatanggal ng Franco. Parang bang may naaamoy si Coach Trev na baka gayahin yung mga estratehiya na nilalabas nila kanina. Banggahok, no? Yung mga ganon. And even the Matilda is an option to ban for Team Falcons. Baka biglang bumalik si Daddy JP sa mga ganong klaseng heroes. Lalo na nakaback sila in Lapu-Lapu. Sobrang unstoppable ng magiging combo nila kung Matilda ang hawak ng TLPH. So, for TLPH naman, they can remove heroes for Flap TZ.
Okay, may Uranus na pala naka-bad sword. Alice is an option. Although may Baksha naman na sila, pang reduce ng regen, pang life drain, kumbaga. Pero... Welcome to Grok's Castle, okay. tiny Hero ni friend. Ogwin, yung Grok. Oo, wala pa rin kasing rumor side ng Team Falcons dito, no? Chip and Grok, dalawa sa mga nakatali na rin sa pangalan ni Ogwen. For the longest time, no, hindi pa nga nare-rework si Grok. Ito rin sa isa sa mga paborito niyang gamitin. At yung Chip ay, kumbaga, sa shortcut ay nag-world tour din ang side ng Team Falcons during their time with Falcons AP Bren on this Chip pickup. And now with this final ban mula sa Team Falcons, ano kaya kanilang titiktikin? Matilda or Hylos? It's good. Pero if ever man, kung ganun yung magiging pattern ng ban nila, kung mababa yung Matilda, may high loss possibility for a TLPH. Pero they can reserve that up until the last pick. Probably get a hero for Sanji ngayon. Louis is an option. Kagura, still Selena. Ayun. Parang big fan ako ng nabanggit mong Kagura eh. Yung nakita natin to mula kay Sean kanina sa ating first series kung saan kinounter nila ang mga Farsa picks ng kanilang kalaban with that Kagura. Pero ito na, siguro malalaman natin no, kung Baksha nga ba para kay Carl? Kung sakaling kukunin na nilang isang assassin dito. Pero katulad na lang ng sinabi mo, mid lane muna ang kanilang kukunin. Angela, ang kanilang ina-draft. Mukhang may sasakyan na Carlito, si Sanji. Di ba bitin sila sa magiging damage dito, men? Well, they were solely reliant to Oheb and even Sanford. Esme? Tapos, yung Esme ay nasagot na nila beforehand kasi may Baksha sila. So, kaya din sila na nagkaroon ng lakas sa loob ko muna ng Angela. But if you're Falcons, if papalampasin mo yung Esme dito, medyo mahirap. Mahirap na makahanap ng XP lane na pwedeng tumapat dyan. Unless na Alice. Kaja from Open. Kaja Esme, yes. And now, dito na masasagot. Is this a box of June? Yun na. It's not a Baksha for Carl TZ. Masadong onti yung pinipindot niyan, men. Hindi pwede, no? Hindi tayo sana. Yung friend rin yan, daming pinipindot dun, pre. Pero, napakatapang. Against sa Kaja, against an Esme, you play Joy. That's true. Well, nabasa na. And very good read, Joshi, sa ating naging draft. This is by far one of the most important drafts in this regular season 16. Dito na natin malalaman kung sino nga ba ang aangat sa playoffs. Buong barangay ay nakatutok sa laban na ito. Kung matalo ang Team Falcons, ay maaangat ang Smart Omega sa huling playoff spot. At kung manalo naman ang Falcons dito, ay sila ang kukuha ng spot na yon. With all of the picks na nakita natin in this Game 3 draft, ano ba yung pwede natin ma-expect sa early game? Balagbag ang pwede natin expect sa early game. Knowing na for Team Falcons, they have the abilities to counter what TLPH has at the moment. Unahan sa level 4, yung dalawang roamers. For JP, ang ilalaban niya for that level 4 is constant degeneration doon sa Esmeralda na magiging problema nung Joy at nung Angela. And for Team Falcons naman, yung level 4 nung Kaja, which is yung Divine Judgment, it is what Falcons need to burst a member from TLPH. At ramdam mo na ang enerhiya in a sold-out MPL arena. The final game of the final series of this best of 3. Ay makikita nyo na, tumutugtog na mga tambol ng Liquid. Naririnig mo na ang sigaw ng mga Falcons. Kaya naman magpapahinga muna tayo mga pare ko. Masyado nang mainit itong labang ito. Chill lang muna, no? I-absorb muna natin yung mga nagaganap. Kasi ulitin ko lang, gusto ko naman talaga magkita itong dalawang kupunan na to eh. Gusto ko magharap yung Falcons, gusto ko labanan nila ang CLPH, pero hindi sa ganitong klaseng tampo. Isipin mo yun, meron ditong mamamaalam, meron dito makakakuha ng kanilang upper bracket slot. And hirap isipin, pre. Hindi ko pa nga maproseso hanggang ngayon eh. Kaya nga sa sobrang hirap isipin, hindi ko muna iniisip. Wag mo na. Oo, ini-enjoy ko na lang muna kung ano nakikita ko sa aking harapan, the game itself. And again, this would be a bloodbath entering that first turtle of the game. Minimum yung tig-dalawang mamamatay doon sa turtle fight na yon. So, I'm expecting a lot dito sa composition ng dalawang teams na to. Kasi if walang mamamatay doon sa first turtle fight,
hahaba tong laban na to. Well, hopefully humaba ang laban na to. Ito yung siguro isa sa mga games na okay lang sa akin kahit pa-break natin yung 57-minute record na naitaya nung Season 7 of MPL Philippines. And now we are entering game number 3. Agaran agad mapopoke ni JP at Sanji. Ibang klase, no? Itong Angela Baksha combo na by the way ay gamit na gamit din ng Team Falcons nung M5 nila. Different pa sila noon. Grabe yung paggamit nila ng Baksha Angela during that time. Di ba, isipin mo yun, no? Para nagbabalik ang mga alaala. Yung Lancelot ni Carl TZ na hawak ni Kyle. So exciting talaga na makita itong laro ito. Tama ka, Joshi. Talagang makikita mo na design, gawa yung lineup ng TL at Falcons para sa suntukan, lalo na sa early game. No? Again, pag walang namatay sa first 30 Dinaya. Sige, dinaya. At hahaba tong laban na to kasi that just means na they know the consequences of their heroes. Carl TZ knows the consequences of his joy na lalaban against sa Kanja and Esmeralda against sa Farsa. Oo, napakahirap, no? Parang micromechanics na lang talaga yung galaw. Pero wow, what a flicker mula kay Sanji at si JP ngayon pa-block ni Flap TZ. Gandang rotation mula dito sa Team Falcons pero yung reaction time, uy, Carl TZ! Yun na, lumalapit din doon sa mga miyembro ng Falcons. Pero ang gandang information nito para sa Team Falcons, no? Kasi walang flicker ito si Sanji. Actually, nag-aantay lang naman ng level 4 yan kasi hard guard lang yan kung kanino man niya gustong saniban. At ngayon, si Kyle TZ nasa balbas. Tatama yung Tornos, kumakati-kati na rin. Pero lalayo mo na, ito na. Labanan ng mga TZs, men. Recent na naman, Fuse still no access sa kanyang Feather Airstrike pero konting kembot na lang. Literal, pag hinangin yan, magle-level up na yung Barca. Pero may hard guard na dito kay Carl TZ, nakatutok na. Okay, Kyle TZ, pinamatahan lang niya. Pero si Carlito nagwaki. Torno siya nagamit. Atras muna si Kyle TZ, wala siyang pang-puncture. Muli siya ni Carl TZ. At nakakuha na ng first blood. Kasama pa itong kanyang kapatid na si Flap. Sanji! Dadive na si Sanji. Grabe yung pag-juggle nila dun sa Torre at nakakuha sila ng dalawa kasama Pampagong. Ang ganda ng naging sequence para sa Team Liquid Philippines. Paano ba ito napagana ng Liquid? Because they know na wala pang ultimate yung Kanja. May laya pa si Carl TZ na pumasok dun sa clash dahil wala pa yung Divine Judgment, and it is a result of what they did during the early. They wanted na ma-dominate yung mid lane, yung pokes na nanggagaling sa Angela, and even dun sa Baksha, napakatagal mag-level 4 ni Few. Nakamiss siya ng isang minion dun sa first wave pa lang. And that would result to Ogwen being not reaching his ultimate as well dahil nag-gap yung mid lane ng side ng Team Falcons. And because of that, nanalo sila. And again, dalawa yung napatay ng TLPH doon. So they have the early game advantage. But come next Turtle, everything will change. Pero mo kasi Few, delikado siya dito. Wala nang weeks by weeks. Ako, delikado talaga. Flicker ay nagamit na niya. Pero nandun si Carlito para linisin ang mga naganap. Nakadalawa na kagad si Carl TZ. Ang hirap nito, lalo na pagkalaban mo, Joy. At saktong-sakto no, napap-flicker pa nila si Few. Ibig sabihin niya ay no flicker para dito sa susunod na pagong. Pero ganoon din naman para kay Oheb. Mukhang lumalaki na ang gold lead dito ng Team Liquid Philippines at sumanib na naman. Ang tanong kanino? Sa taas. Mukhang sa taas. So, yun nga, nagamit kagad. Si Kyle TZ nag-aabang at bumibueno din. And taasan muna sila. Uy, napa-force din ng Zanger Force dito si Super Marco. 13 seconds para sa ikalawang pagong at maaga at ang pagpwesto ang gagawin ng TL. Sisilipin natin ang ating Infinix in-game equipment. May kalamangan talaga ang side ng TLPH in terms of gold sa gold lane pati rin sa kanilang XP lane. In fact, papunta na nga tayo sa Sky Piercer dito ni Oeb. Isa sa mga pinaka-importanting items para sa isang Granger. Sisimulan na nga ng TLPH at Falcons ang turtle na ito. This is the second turtle of the game. At sinabi na ni Joshi kanina na kailangan mag-ingat sa ulti ni Ogwen. Okay, ang aga nga ng Heart Guard. May Flash of the Oasis na rin, by the way. Itong si Sanji. Wala na atang lalaban. Yun na ata naging goal dito ng Falcons. Trade na lang ata, pero wala silang aabutan doon sa may bottom dahil magkakasama nga ang TLPH. Flap TZ ay lumayo na rin. Paplato magta-try dito si Super Mario, pero grabe yung naging desisyon ng Falcons dito. Hindi sila lumaban. And that's very interesting coming in from Team Falcons. Still 2,000 ang lamang ng Team Liquid Philippines at mukhang si Few ang minamantuhan na dito ni JP. Grabe, nahabol o pagulong-gulong lang. Infected Earthstrike. Just to clear out na yung mga minion waves.
Tagumpay naman ito para sa Falcons. At makakapag-push sa may bandang ibaba, no? Siguro yun yung naging trait talaga ng Team Falcons. Paunti-unting i-chip damage ang bandang ibaba. Pero sa ngayon ay hawak pa nga rin ng Team Liquid Philippines ang larong ito. Miniminimize lang din kasi ng Team Falcons yung casualties dito sa laban na to. Kasi lamang na yung TLPH eh. And if they would fight and try, baka mahirapan sila at maging dead ball yung Snowball. But JP, Ayun na, hinatak pa. nagamit pa yung Divine Judgment doon. So that's a critical info for Team Liquid Philippines for the next few seconds. Yun lang! Ayan na. Binate din kasi kagad yung heart guard eh. Akala nila sasanib din doon kay JP. Ang problema ay nakakuha na naman ikatlong kill para dito kay Carl TZ. At nag-snowball na nga dito si Carl. Look at that, 4,000 gold sa kamay ng isang Joy. At palapit na nga ata ng palapit doon sa Holy Crystal. Punta doon or possible yung pa Blood Wings pa. Pero knowing Carl TZ, I think this is a Holy Crystal. Huli na. Rebuild niya. Lalo na ngayon na napakalaya niyang gumalaw sa mapa. All he wanted was damage para mas mapaigting pa yung panggugulo niya at yung threat niya when it comes to the clash. Meanwhile, Flap TZ is slowly building his own items. Kinakaya na niya na harasin itong si Sanford with ang labo-labo. 10 seconds bago lumabas ang pinakahuling pragong ng larong ito. Magte-trade kaya ang side ng Falcons. Super Marco. Medyo delikado si Super Marco pero mukhang naamoy niyang nandoon si Carl TZ. Sisimulan na nga ni Kyle ang turtle na ito. Nasa balbas si Sanford at Flap TZ. Ready manghila ng kahit sino. Yan na yung hard guard na nagamit ng Phantom Institution para na makatakas si Kyle. Pero papasok pa rin! Pero nagtagumpay siya with the Tornus Retribution. Wala pa rin naman si Black TZ. Feather Earthside from View. Atrasan muna dito ang TLPH. Pero nagabang lang si Super Marco. Meron pa siyang Zaman Force. Ipitawan na nga niya. Si JP ay magdidesisyon na. Si Super Macmac na i-burst ito. At makakakuha sila ng kill. At dahil dyan, mamimitigate ang lead ng Team Liquid Philippines mula 2,000 to almost just 1.5. Tsaka ginawa ni Marco, hihintay niya na wala na kasama yan, bigyan na yan. Nung nakita nila na nakalampas na ibang members ng TLPH, okay, it's go time. Bigyan natin si JP. And so far, they're putting up the nicest decisions ever dun sa mga laban na pinipili nila. Alam nila na kaya nilang patayin yung iba-burst down nila. The plan in mind for Team Falcons is just minimize those casualties. Super Marco, naramdaman niya na yung damage output ni Carl TZ. May nakaredy pang hard guard, hindi lang nila na-bait. Napakasakit na ni Carl TZ, man. Kahit sino nga sasagasaan niya, siguradong mamamatayan. Here we go. Flicker na gamit ni Super Marco. Oh my goodness! Parang isang segundo lang yung itinagal niya right after ng pagpasok doon ng TLPH. May next bata sila magiging biktima. Federation gamit din ito ni Phil Flicker as well. Ay na-commit. Namatay itong si Carl TZ. JP buhay pa rin naman. Flicker na-force na rin si Sanji. Pero sabi ni Carl TZ, kailangan ko ipaghiganti yung tropa ko. Pero sabi niya, mamaya na, nagbago isip ko. Tama ba yung nakita natin doon? Sidestep. Barca with the Flicker. Papasok, hindi palayo. He wanted to try and take yung yung mga minions na lang. Pero nag-decide sila, teka, papaburst naman pala si Carl. Ito Purify nagamit na rin kagad ni Black TZ. Papasok din si Sanford. Natama ng landshake at nasalo niya yung buong famous fighter. Kaya lang buhay pa rin talaga itong si Flap TZ. Grabe, ni-retry ni Kyle TZ para maligtas yung TZ brother niya. Ganun yung gustong gawin ng Team Falcons. Again, they are just minimizing the casualties. Tinanggap na nila yung early game ay hindi nila mahawakan because of that early snowball mula sa Joy. But somehow, they are now within striking distance against TLPH. Totoo, at mukhang unti-unti na nga gumagana yung chini-chepi-chepi damage nila sa mga tore around the map. At dahil dyan, yung pressure ay nasa kamay na ngayon ng Team Falcons kahit may konti pang kalamangan ang Team Liquid Philippines. Pero ito kasi inaabangan natin yung unang stack sa Skypiercer ni Oheb, yung pwedeng magbago dito. Ako nabangga yung Phantom Institution na gamit din. TZ! Ang nagwagi doon sa Lord! Okay na yung mamamatay! Napag-examine for Super Mario nakuha na kill. Pero naging siya rin naman na naging pagkapalit. Kailangan mo si Flap TZ. Tuloy-tuloy pa rin naman ang TLPH sa kanilang stampede. Ako po na solo lang. Nakamatang miyembro dito ng Falcons o ng TLPH. Itong si Flap TZ na magiging stuck na rin ng Skypiercer ni Oheb. At rekta malefic roar pa para kay Oheb. Nakuha man ng Team Falcons yung Lord. Mukhang maghihirapan silang gamitin ito. Team Liquid Philippines made it worth it na kahit pa makuha ng Team Falcons yung Lord na yun. Teka lang, masyadong matapang si Pio na humarap. Aray ko po! Sa pagitan ng mga bato ay tinawiran pa rin ni Carl TZ.
Oh my goodness, crucial yung kill na yun ha. Pwede pala yun. Ganun pala. Abot naman pala nung range nung dash ng Joy. Yung kapal nung bato na yun. And again, sobrang tapang ni Pew na pumatay ng Carl TZ kahit pa may Angelang kasamang kasunod. Inagawan pa nga ito si Kyle TZ nung orange buff na burst down na rin yung Lord na bitbit ng Team Falcons at nakalabang pa ng 2,000 TLPH. Bumalik din lang yung pinaghirapan ng Team Falcons. Bumalik din lang sa kamay ng Team Liquid Philippines. At ngayon, mas masama pa dahil may Malefic Roar, pati may isa pang Legion Sword. Dito si Oheb, ito na yung power spike na inaantay ng cavalry. Inantay naman ng Team Falcons yung Holy Crystal mula doon sa harem. And that's one magic wand away in the recipe para doon sa Holy Crystal ni Super Marco. But it would take time. Kailangan pa niya ng oras kahit papano at si Flap TZ yung magiging magiging anchor doon. Kailangan ma-sustain ni Flap TZ yung early engagement mula sa TLPH. Mabait niya yung mga resources just like the Hard Guard and even the Tortoise Posans and another steal from Kyle TZ. Tignan mo yung ginagawa ni Carlo. Ready na ang makina. Ito na. Inaabangan eh. Okay, Hard Guard ay nagamit. Baited. Sabay atras dito ang Falcons. Antayin lang nila ma-expire yung Hard Guard na yan. Bumaba na si Sanji. Mahaba pa naman ito kung iisipin na halos 1 minuto pa para doon sa malaking objective. Kaya nga naman naiisip din ang Team Falcons. Okay, sige, reset lang natin. Antay lang tayo ng way para makapitas. Oo, at hawak pa rin ang Team Liquid Philippines ang lamang. In fact, meron na ulit Hard Guard. Nahanap nila si Flap. Yun nun ako pinagbabangga. Pero Falling Storm na nagagamit. Hindi naman siya nag-purify sa naging tagpo na iyon. So available pa rin ito. And Ogwen, naghahanap na pa rin na magiging right target para doon sa kanyang Divine Judgment. And Super Marco, ito na, available na pre. Yung kanyang Holy Crystal. Tapos nakabasag pa sila sa baba. Gumagana na yung inuunti-unti nilang pangarap doon sa baba. Yung mga dating pinaplano lang. Gumana na ngayon for Team Falcons. Unti-unti nilang minamakro ang TLPH. Yung hindi napapansin na pinipitik-pitik lang at sinachani yung mga side lanes. Ngayon yung Feather Death Strike, gitna ang kukunin na force yung bravest fighter. They can fight for this Lord. At mukhang sila pa nga magsosona dito, JP Cartisi! Ayan na, sumalim na yung Hard Guard. Ibubursatan nila din si Black TC pero mga atakas. Napag-examine force. At pagkulan si Kyle TC dito. Ang baba na boy ni Carl. Tagumpay sa pag-burn ng mga skills. Dito ang TLPH ng Team Falcons. Wala pang Hard Guard dito si Sanji. Nag-aantay pa sila ng oportunidad. At reset muli. Uy, si Pew masyado at malalim. Wait lang! Pew ay nagamit yung kanyang flicker. Medyo nakakakabang at tagpo iyon ha. Napakalalim din ni Kyle TC. Atras siya with that Phantom Execution. Men, marami mga ulti na nagamit. Oo, pero mukhang yung mid ay kailangan ng pagtuunan ng pansin ng Team Liquid Philippines. Flap TC pumasok doon sa likod. Agharang may immortality. JP Cartisi papasok siya. Si Kyle TC, makmak, hinahanap niya. Pero mukhang makakapag-back naman with a Hard Guard. At reset na naman para sa Lord na ito. Wala talagang gustong magbigay ng mas magandang pwesto. Sinatsa-tsa ng matindi yung Lord. Bibitawan namin, sige hawakan nyo. And dahil nga mabilis lang naman ang cooldown ng hard cards, spammable yan enough for TLPH. Na kapag wala yun, takbo muna. Pag nandyan na, palag na. Paulit-ulit nilang pwedeng gawin yon but not in front of Flap TZ. Everything might change dahil pwede niyang i-absorb yung mga shields na yon. May Oracle na rin naman siya. Pero up na rin naman yung Black Eye Shield and some Sea Halberd para dito kay Ohem. So kahit paano ay reduced yung shield na nag-generate ng isang Esmeralda. But then again, we're looking at the macro scale of things. For Team Falcons, lamang pa nga ata yung bottom lane nila when it comes to that push. Dahil may, dahil may first turret pa na outer turret. Ay hindi, lamang sa slow push yung side dito ng TLPH. Oo, tsaka makakakuha ata sila ng mid na madedepensa na hindi na pala mukhang puputok na rin ang mid lane turret. Dahil dyan Team Falcons re-establishing ang kanilang pwesto sa Lord na ito. Hindi nila alam na si Cartisi medyo malayo kaya naman iniisip nila kung ipo-burst ba nila ito o hindi. Pero agad din naman makakabalik ang cavalry around this Lord area. Available na rin ang hard guard dito ng Angela. At mukhang base na naman, JP gumulog na. Ito na ang makina. Kita na hard nila isa. Hihilahin pa, JP! Ako delikado si JP. Napop yung kanyang immortality. Sanford, target lamang ito si Pew. Buhay ba si JP? Hindi! Kasi Super Marco nakuha nun. Okay, kalate kanyang buhay. Kailangan matras. Ang baba na rin ang health dito ni Cartisi. Tatawin rin ni Cartisi. Kaya si Ogen ay lumalayo na rin. May reset. And reset ang magiging call. Round number 2. Bumibuelo pa ang TL. JP is out 20 seconds. May karapatang magangas ang Team Falcons dito. Pero kailangan din nilang i-address yung wave doon sa baba. Tatlong kariton. Kapal niya. Yung nandun sa baba. So kailangan nilang i-burst yan. Nandiyan naman na si Pio at si Ogwen.
Lamptz is still holding on to this Lord Carl, Sanford rather. Okay, 2v3 ang magaganap. Si Oheb ay nakaantay na rin! And Carl Dizzy with that retry. Lalayo na magiging call dito ng Falcons. At hindi umabot si Carl Dizzy. Oo, at ipas lang, hindi na sila lumaban pagkatapos doon. Available ang flicker ng lahat ng kupunan ng Team Falcons. Naghahanap sila ng potential na turnaround kill, pero mukhang mamaya pa nila ikakakasayan dahil may upcoming Lord Siege pa for Team Falcons. At biglang nag-work. Yung kanina pang ginagawa ng Team Falcons with them pressuring the side lanes even before that Lord objective, nagamit pa nila to the extent na ngayon wala na outer turrets sa baba and even sa gitna, they can possibly win manage this minions na mas mabilis. But Carl Dizzy is looking at Kyle. You are the heir and I am the original bearer. Okay, pero hinatak na ni Ogun na kaya ba? Tornos ay hindi naging sapat para makaligtas. Si Pew magiging next. Nakawang hits lamang siya dito ni Carl Dizzy. Double na, nakuha niya. Napag-isakan force na ng Sanji. Flicker na force na rin. Si Carl Dizzy ay lalayo. Pero sabi niya, sige, parang kaya ko ata i-burst ito si Ogun. Gugulong-gulong si JP. At yung reinforcement mula dito sa TLPH. Kompleto pang 5 ang buhay dito sa TL. Si Flap Dizzy sasalubungin na rin si JP. Kaya naman ay papasok muli ito si Carl Dizzy. Sabi niya, inantay ko lang talaga yung cooldown ng hard guard ni Sanji. May pag-ako pa siya na gagawin dito. Napakakatina ni Carlito. Wait lang. Okay. Naghahanap. Abot na ba? Oo, may goodness. Flicker na gamit. Abutan din. Marco! Oh my gosh! Saved by the hard guard! Buhay si Carlito! If not for that hard guard, that might be a kill. Oh my G! Lahat na ibinigay dito ni Super Marco. Even committing yung kanyang flicker para lang maabot nung isang hampasan nung kanyang chrono dash. Grabe si Sanji! At saktong-sakto yun dahil sa upcoming Lord fight, walang hawak na flicker si Super Marco against Team Liquid Philippines. That is a crucial battle spell to have. Pero depende na yan sa setup. Magkakabasahan na naman ba ng place sa upcoming Lord fight natin? Sobrang critical na yon ng flicker na yon mula kay Super Marco, and TLPH knows they can try and burst down the Lord. They have the means to do so. They have the damage. Pero for TLPH, napakahirap din na for Carl Dizzy na puposisyon dito kasi again, there is a threat of that divine judgment mula kay Ogwen. And if that would connect to Carl Dizzy, mawawala yung jungler ng TLPH, a better objective control for Team Falcons, and might be the game. No. This is Evolved Lord already. Kung sino mang makakuha nito, most likely maililista mo na sa kanila larong ito again. Upper bracket ang pinaglalaban ng Team Liquid Philippines. Para sa Team Falcons naman, tournament life ang kanilang tinitignan sa paparating na Lord fight na ito. Sa 7 linggong nahirapan ang Team Falcons, ang ilaw ng playoffs ay kumakatok na sa kanila. Pero ang nakaharang ay dumadagungdong na MSC Champions, Team Liquid Philippines, defending MPL champions na mukhang ready ng kumontest sa upcoming Lord fight na ito. Napakabigat na ito Setting up for the low push. Dito ang side ng Team Falcons doon sa may dead lane. At naka-ready na rin si Flap Dizzy for that massive zone na pwede niyang gawin. JP daw nagpakita at nakita niya yung dalawang members mula sa Team Falcons. So mahalaga dito ang timings and position. And when we say position from view. Kapag nagamit niya ng maayos yung kanyang feathered airstrike para pumatay or just even zone the members of TLPH, they might get it. Nakita si Kyle Dizzy, gugulong-gulong si JP. Available na at nagbilihan na ng mga immortalities. Itong mga roamers natin. Si Pew, nandun yung burst. Bibigyan natin nila ng JP. Si Sanford, kailangan nyo matras. Inaabang lang yung kanyang hard guard. Pero ang baba ng buhay ni Sanford dito. Ang decision ata nila, i-burst itong lord na ito. Nagamit yung falling storm ni Kyle Dizzy. Win a lord. Sabi nila, lalaban na lang dito. Mapapatay ba itong si Sanford? Nakipagsabahin na. And si Flap Dizzy, buhay pa rin. Nagamit yung kanyang Purify. Nakapubitaw ng mga ultimates dito, pero ang maganda ay nakuha ng Falcons yung Lord. At teka lang si Flap Dizzy low. Kyle Dizzy papasok na rin. JP. Nag-reset na puncture si JP. Naku po, na-pop yung immortality. Tatawid lang muna si Kyle. Nakasabi na rin yung hard guard. Napakakatid, napakahapde. Nakapili ng immortality. At nakapag-buy and sell pa nga. Meron siyang winter cut. Pero si Super Marco ay dumating na. Kaya lang kailangan na rin lumayo dito ni Carl Dizzy. Grabe, makapigil hininga talaga. And this is the Evolved Lord.
Matagal-tagal nang hinanap ito ng Team Falcons ang playoffs. Ang ilaw ng playoffs ay kumakatok para sa kanila. Dedepensa ngayon ng Team Liquid Philippines. Kumpleto ang battle spells bukod na lamang para kay Sanford. Si Few ay may hawak din na proteksyon. Niluluto na nila mga wave dito. May wave sa gitna, may wave din sa taas. Pero ang ganda din ng depensa para sa Team Liquid Philippines. Isang decisive na play ang hinihingi ng buong Falcons Nest para sa push na ito. Crucial yung ultimate ni Ogwen. Are they gonna use it for initiation or just to react? JP on the backline. Susubukan nilang i-spot kung nasa ang pwesto ng Team Falcons. Okay, gugulong-gulong na rin dito si JP. Burstable to! Burstable nga talaga. Hindi na ata gagamitin yung hard guide. Hindi ginamit! Pero walang immortality dito si JP! And Kyle TZ with a kill. Basag yung tore doon sa may bandang gitna. At may mga minions pa sila nakasama. Malalaki pa ito sa may itaas as well. May kasama pa sila. Beautiful defense mula dito sa Team Liquid Philippines. Kitang-kita mo kanilang experience. Champions for a reason. Goat for a reason. Carl and TZ. Papasok sila! Inahatak pa si Sanford! Tatlo na lang ang natitira para sa TLPH. Pipili na yung mga wave. At dito si Kyle TZ. Kaya na mag-burst. Si Carl TZ! Nakapili pa ng immortality at mapapaalam din siya. Si Sanji na lang at si Oheb ang natitira. 15 seconds para kay JP. Ang matagal na inampay ng Team Falcons. Matiliman at malalim ang kanilang pinagdaanan. Hindi sila susuko para kunin ang kanilang playoff stream. Playoff secured para sa Team Falcons. Puso ang nanaig in that crucial decision. Falcons is now on the playoffs. At sa 7 linggong paghihirap ay nahanap muli ng mga nag-world tour ang puso ng kampyon. Hindi rin tapos ang journey para sa Team Liquid Philippines. Bukas ay may laban ulit ang Team Liquid para naman iselya ang kanilang upper bracket slot. Palakpakan pa rin natin ang Team Liquid Philippines sa napakagandang serye. Perhaps one of the most beautiful MLBB of regular season 16. Oh my goodness! Hanggang ngayon ay tulala pa rin ako sa mga naganap. Who would have imagined na ganun matatapos yung malupit na serye na to? And wow, what a journey as well para sa Team Falcons. Malalaman na natin ang kanilang mga nararamdaman. Punta na tayo sa ating main stage kasama ang ating mga hosts. The team that you are currently looking at right now is playoff secured. Give it up for Team Falcons! Kinilabutan kaming lahat dun sa nakita namin, Ogwen. There were a lot of emotions surrounding you guys. Even you guys are teary-eyed as well. Talk to us about the roller coaster journey na nakuha nyo bago makarating sa puntong to. Nung nag-top 8, kami, nasa isip na namin top 8 secured na kami. So, nung huling mga week namin talagang binigay namin yung best namin. Tapos, yun, nakapag-playoffs kami. Yun. Okay, saan ang galing to? Saan ang galing yung performance nyo knowing that everything was on the line, season was on the line? Saan nyo hinugot yung lakas nyo today? Sa akin, ayoko lang first exit para sa akin tapos syempre pasok si Coach Boods na yung mood namin mas lalong umani mood so yung moody in a good sense in a good sense sa pagiging mo. Few, I want to talk to you as well. This was such a moment for you and your team. Matagal mo na silang kasama and for the entirety of the season you were backed into a corner. Anong na-discover mo sa team mo while you guys were on the brink of elimination at paano nyo nabawi ito? Ang napansin ko hindi pa rin nawawala na kahit marami na kami na pa-champion na nape-pressure pa rin kami. May time na feeling talaga namin na sobrang hina namin. Pero after kasi nung week 6 tinanggap namin nalaglag na kami. Kaya siguro doon din gumanda talaga yung laro namin. Would you say that this is the Team Falcons na dapat asahan ng mga fans nyo? Because there were a lot of people who showed up every single day para suportahan kayo. Ito na ba ang dapat nilang asahan towards that?
Feeling ko kulang pa eh. Kaya susulitin talaga namin yung natitirang mga araw papuntang playoffs na mag-double effort sa mga training namin. You know, I want to know more from someone that I haven't interviewed in a while. Ferds, I know you haven't played in a while, pero ikaw yung isa sa mga bagong salta dito sa liga natin, and you've seen them probably nung nasa MDL ka pa that they're winning, but now they had to work hard to where they are right now at kasama ka nila doon. Ano bang experience being with them in a roller coaster journey na ngayon playoff secured na kayo? Sobrang saya po kasi kita ko po yung hirap at nila tiyaga na ginawa nila para makapasa sa playoffs. And now, you're gonna be with them as well. How would you help in making sure that this team can make it until the end? Yung mga mali naming ginawa last buong week, ayusin namin. Hanggang sa babalakas po kami lagi. Yun lang po. So it's understandable, quite an emotional moment. Kyle TZ, I saw you giving praises a while ago. There are a lot of people rooting for you, even some of the teams. They're expecting na kayo ang makakapasok throughout the playoffs. Anong masasabi mo sa lahat ng supporters nyo? Unang-unang sa lahat, maraming salamat sa lahat ng sumuporta at nagtiwala hanggang dulo. Kahit na minsan nawawalan na kami ng pag-asa na makapasok sa playoffs, pero tignan mo yung miracle, nakapasok pa rin kami sa playoffs. And with that being said, miracles do happen. Playoff secured once more. Team Falcons! You can now make your way and celebrate together with the rest of your family, friends, and supporters. What a way to wrap up Superfan Saturday. That wasn't quite an emotional roller coaster, but the Falcons are still flying. Casters, balik sa inyo. Maraming salamat, Hans, at maraming salamat din sa Team Falcons and Team Liquid Philippines sa napakagandang serye. Kakapunta lang natin sa actually GC ng Casters. All in agreement, the best series of the regular season. Parang ito yung storyline na mula week 1 all the way. Actually, yung history ng dalawang teams na to spans the entirety of MPL at saktong-sakto pa 9th anniversary ng MLBB. Ganitong klaseng laruan ang ating makikita. Our MVP of game number 3 is the finals MVP of M5 World Championship, Flap TZ. With this Esmeralda pick, it is a limiter to what TLPH can do. The Joy pick, the Angela pick, and even yung Lapu-Lapu ay lahat nalilimitahan dahil sa ginagawa ni Flap TZ. Although ng early game, it really is a hard game for this Esmeralda dahil sa early damage output na meron ng Joy, ang Angela at ang Lapu-Lapu. Parang bina-bypass na lang nila yung shields na kayang ibigay ng isang Esmeralda and yung sustainability dahil din sa Baksa present for the side of TLPH. Pero nung time na nakuha na ni Flap TZ yung mga items na kailangan niya and the proper overall positioning from the members of Team Falcons and the decision making if they will burst or not. Dahil may mga times na kinakailangan umuwi ni Carl TZ kasi low siya. Hindi siya pwede mag-rely doon sa hard guard ng isang Angela kasi lalamunin lang ng buo ni Flap TZ yung mga shields na gine-generate. Oo, at kita natin yun the entire time, especially towards the late game, para bang wala na talagang kayang pumutay kay Flap TZ kung sakaling hindi siya yung magiging main target ng electrifying beats, and hindi naman kasing pwede na siya yung ipo-burst ni Carl TZ. Oo, mahirap talaga. Tsaka, I think, yung naging rason din, kapag humaharap kasi ito si Flap TZ, naburn niya lahat ng mga skills na mayroon ang TLPH. Though hindi naman natin nakita na na-capitalize ng maayos ng Team Falcons, pero yung ideya pa lang na ganun ay nakakatakot na talaga. And I think nagkagulo-gulo na rin ang Team Falcons dito, lalo na dun sa mga final moments na to, no? Sobrang crucial palagi ng mga talon ni Flap TZ. Lagi niyang minimake sure na he is in between the damage dealer and the frontliner. Nagkakaroon ng gap yung formation na ginagawa ng TLPH. Supposed to be dapat
nagraran din ng box ang TLPH, more like of a triangle dahil yung isa sumasanib, tapos si Cartesio nasa gitna. But because of Flaptizzy positioning himself every single clash doon sa likod ng front line, which happens to be JP and Sanford, at doon sa pagitan na yon, nasa likod yung damage dealer, which is OHIB, and even itong si Cartesio. So technically nangyayari, hindi tumatagos sa kanya yung mga dapat na damage na sasaluhin ng backliners ng Falcons, which is Pew and Super Marco. Oo, and parang at some point in time, parang nagkaroon na rin ng sapat na HP para makabili ng oras ng Team Falcons na makatakas sa mga electrifying beats. Pero nagkaroon ng mid-game power spike, Josie, na sa pagkakaalala ko, hindi ko maalala anong oras yun nangyari. Pero may time na near unstoppable si Cartesio in a way na kapag nakasapi sa kanya yung Angela, alam mong kailangan magsitakbuhan ng lahat ng Falcons. That was during the last turtle and up to the 14 minutes ng ating laban na kung saan up na yung mga Sky Piercers for OHIB pero di na nga nila nagagamit dahil namamatay na sila sa kamay ni Cartesio. Sobrang unstoppable na even si Ogwin hindi niya ma-time perfectly na si Cartesio yung hanapin kasi every time na up yung Divine Judgment ni Ogwin, nawawala bigla si Cartesio and papasok siya in a least expected moment na kung saan hindi ready yung Team Falcons, and that is the compensation of TLPH na kahit pasabihin mong innate counter yung Kaja sa Joy, kung hindi mo ma-expect kung saan manggagaling at kung kailan, hindi mo rin magagamit yun. Oo, tsaka parang naging near perfect din pala yung laro na ito para sa Angela, no? To compare that sa isang performance din niya sa Game 1 na kung saan nakagamit siya ng Kimi, sobrang consistent ni Sanji on 3 different heroes na nakita natin sa sering ito. Oo, sobrang laking impact talaga ng mga sanib niya eh. Kung babalikan natin si Cartesio, parang mga tigagatlong hits nga lang. Minsan 2 hanggang 3 hits lang yung mga heroes na meron dito sa Falcons, and talagang nabigyan ng sabihin na natin na tiniis lamang ng Falcons yung mga ganong klaseng tagpo. And by the way, napakaganda rin ng mga retribution ni Cartesio. Gusto ko lang sabihin, ang daming crucial moments na nangyari dito sa larong to. Tuta na doon na rin tayo sa usapan na yun. Ano ba yung naging turning point para sa Falcons? Ano yung naging moment na alam nating sila na yung nakakalamang? By the time na malaya na silang nakakakuha ng objectives, by the time na mas nauuna pa silang pumosisyon at may laya silang mamili kung mag-hero sila o mag-burst down. Kapag up yung mga Divine Judgment o even itong si Flaptizzy, maganda yung posisyon, nasusone away yung mga members ng TLPH, thus giving the objective to the side of Team Falcons, even limiting OHIB to just 1 kill. Remember, may Sky Piercer yan, and ang power spike ng isang Granger, kailangan makuha niya yung kill for the stack of the Sky Piercer. But if you limit the Granger to just 1 kill, wala siyang gagawin doon sa late game. Oo nga, parang yung isang Sky Piercer stack niya, naging isa lang talaga dahil nalimitahan nga. And looking at our big four, ang ating wingman, walang iba kundi si Sanji on his Angela, the carry and sandbag on that Esmeralda performance. By the way, MVP as well para kay Flaptizzy. And of course, our BPI rich guy, wala nang iba kundi si Kyle Tizzy. I think ito rin, siya rin yung nakakuha ng ating BPI rich guy nung ating Game 1 kung saan nag-Gison Shin siya. But this time around, it's the Lancelot. At kitang-kita naman kung bakit siya tagapagmana ng TZ Blade. And now that we are in this conversation, ito na ang pintura ng playoffs natin. Silyado na ang 6 na teams. Tanging upper bracket at yung mga seeding na lang ang ating pinag-uusapan. Shoutouts to Midnight. Meron siyang isang critical na sinabi dito. Ano yan? Na 3 out of 5 games ng Falcons na pinanalo, tinalo nila ang number 1, which is Aurora during the week 1. Number 2, which is Onyx now, and number 3, which is TLPH. Oo nga, no? Sobrang crucial din nung mga games na yun. Kasi nung week 7, para bang nawawala na sila ng pag-asa. Right after nila talunin yung Onyx, nabuhayan silang muli eh. And grabe, ako emotional ako hanggang ngayon. I mean, it's a week 1 storyline na ngayon natapos. Kaya naman bibisitahin natin kung ano nga ba yung mga nangyari sa laro kasama ang The Howl. At nakita na naman natin ang imposible ay ginawang posible. Dito lang yan sa MPLPH Season 16. At we can say na ito na nga talaga ang pinaka-competitive at pinaka-matinding season na na-witness natin all throughout the MPLPH season history, where a top team like TLPH na ang kondisyon para makapag-upper bracket ay manalo, but they lost against a team na ang only condition para makapasok sa playoffs ay manalo against the Titans. Falcons
you know, the reason kung bakit nila nagawa to is because they followed some of our prescriptions to them. Balikan natin ang keys to victory. They had to unleash Kyle TZ, lalo na kapag naka-funnel strategy or yung mga heroes na pwede silang makascale. Hindi to yung first time na na-mention ko to para sa Falcons at ginawa nila to for the second time around and they were so successful with it. And they also had to prepare for TLPH's low cooldown ultimate strategies. Katulad na nakita natin with Angela, ang ginawa nila dito is proper timing, proper scaling, making sure na nakakapag-farm pa rin yung Lancelot despite not having a good early game. At nakita din naman natin in game number 1 na effective talaga yung pagiging funnel nitong si Kaltizi. But most importantly, TLPH hindi nila na-deny yung suppress at displacement heroes para kay Ogwen. And how poetic is it na itong key to victory natin para sa TLPH, ang last play na ginawa ng Falcons para manalo at mag-qualify sa playoffs. Ogwen with that flicker, with that ultimate na huli doon si Sanford, ang pinakalaking problema nila for all throughout that series. Shutting that Lapu-Lapu down and winning the playoff series for themselves. Falcons will now get into the playoffs. TLPH, they still have one match to get into the upper bracket. So tignan natin kung masusolusyonan nila yan. You know, ang pinaka-curious ako dito is, ano nga ba yung pakiramdam? Ano nga ba yung pakiramdam makarinig ng comms ng isang team na lugi na pero nabawi nila at natapos pa nila para makapasok sa playoffs? Let's take a look and listen dito sa ating mic check. Ganda lang bago siya niyan, Dad. Okay. Lord lang, Mark. Ito, Joy. Nandito, Joy. Atakin ka. Gigilord lang, boy. Wala nang game. Pulat ako. Alalay lang. Eh, wala din pa pwede. May samang ka pa, Mark. Okay na, nagpigan na lapo. Sino pa, Malek? Pwede pa. Pwede ba? Nagpigan na lapo, boys, ha? Palito ka ng conceal. Back siya sa akin, oh. Stand ko. Ay, Joy. Chill lang. Meta ka, tol. May mako. May mako. Kaliwa. Ay, nakita ni Joy. Dumadash. Wala. Di makakuha. Pwede, Dad. Gusto mo? At ako, Lapo. Nice, double na to. Double try natin, ha? Walang dash, Joy. Ilan na dak, Joy nga. Joy nga. Joy lang. Mid. Tarlak. Imposibleng hindi maging masaya sa ganyang klaseng moment. And that is going to be Team Falcons securing our last playoff spot. Who would have thought na ganito ang magiging ending ng ating regular season para sa playoffs? By the way, may laro pa rin, no? Meron pa tayong mga seeding and upper bracket bukas. Sobrang magical ng araw na ito, no? Na napakaraming nangyari. And Team Falcons, pinatunayan nila na hanggat may puso ka, hanggat naniniwala ka sa iyong sarili, makukuha mo ang iyong ninanais. Even week 5 pa lamang, nasa brink of death na ang Team Falcons dito sa ating standings. But after those wins na nakuha nila, they are now playoffs secured and we have our 6 teams na papasok sa playoffs. Bukas nga malalaman natin dahil magbabago pa ang tagpo doon sa upper bracket seed and doon sa mismong seeding kung sino nga ba makakalaban ng kung sino. Pero mahalaga sa araw na to for Team Falcons, yung win or lose kanina, win ang magiging sagot. At dahil dyan, malalaglag na nga rin ang Smart Omega. Still GG, well played para sa Barangay Omega. Marami silang pinakitang maganda sa regular season na to, pero sa sobrang dikit na laban para sa playoff spot ay sila ang mananatili sa baba kasama ang AP Bread. Ngayon narito na ang ating mga teams. Playoffs bracket natin ay nagiging mas klaro na. Team Falcons ay wala nang iaangat pa, kaya kailangan nilang abangan kung sino nga ba sa Team Liquid Philippines and Onyx ang kanilang makikita. May chance na magka-part 2 ang serye na to sa play-ins kung sakaling malasin ang TLPH bukas. Men, alam mo ko ano magical, yung dalawang team na yan ay tinalo nila nung itong week number 7, yung Onyx, yung week number 8 ay TLPH. Talagang ibang klase ang Falcons, no? Ako, ang ina-expect ko dito sa playoffs ay isang madugong panibagong mundo ng gera at ng lahat ng mga pwede nating asahan dahil nagbe-build up yung story ng mga rivalries for the match 2 ng ating play-ins na kasalalay bukas for TNC kung saan sila dyan. But technically,
dyan lang din sila sa pwesto Yan na na yan. yun eh. Oo. Hindi mo lang sure kung sino yung nasa taas at sino nasa baba. Eventually, kakalabanin mo pa rin ang Aurora Gaming. Yan na ang nakatatak sa Twisted Minds and TNC. Yan ang kanilang kapalaran. Aantayin nila kung paano nga ba niya tatapatan ng Aurora Gaming. Pero ito rin, may update tayo sa ating Infinix Pansiklaman, ang ating community tournament, kung saan naglalaro mga community teams at nagagamit ang Infinix phones natin. Nangunguna pa rin ang The Minds. And looking at our top teams here, para bang hindi na rin masyado nagbabago, no? Oo, tsaka humabol din yung Cavalry tsaka yung Aurora dito. Kasi nakita natin parang sa kabuuan itong mga weeks natin sa Fansec eh. The Minds ang nangunguna eh, no? Oo, pero humahabol on just a game, one match loss ang Auroras on a 10-4 record. So, panibagong action din ang i-expect natin dito sa Fansec laban. Kasi even them, parang ano sila eh, parang nasa MPL sila mismo. May sarili silang MPL dun. May casters din yan, ha? May sariling casters, may sariling ecosystem. At ang nakakatuwa dyan sa Infinix Pansiklaban ay ang dami ding mga nabubuo at nabibigyan na chance ng mga teams and players na magpakitang kilas kasama ang kanilang mga paboritong community. At sa totoo lang, isa sa mga inaabangan ko talaga dito para sa Pansiklaban ay yung mga papremyo na pwede nila makuha, no? Balita ko ay may official prizes na nga for the winning team of the Infinix Pansiklaban. Ano kaya yung mga pwede nating makita doon, no? Dahil balita ko yung champion, may mga makukuha malalaki. Oo naman, ang kampiyon dito sa Fansec mananalo Infinix GT30, Metro Zero shirts, and 25,000 diamonds. And yung second and third place naman will receive Metro Zero merch and 10,000 and 5,000 diamonds respectively. Pero napakatindi, Infinix GT30 sa champion. Yo, imagine mo, no? Naglaro lang kayo ng mga ilang linggo, bigla kayo nabigyan ng isang high-end na gaming phone mula sa Infinix. And of course, kahit second or third ka man din lang, may pambili ka pa rin ng mga skin. Napakadaming skin ngayon na napakaganda. But overall, this has been day number 2 pa lamang. Super Fan Saturday para sa ating pinakahuling linggo ng regular season of MPL. And naging napakaganda ng araw na ito in terms of matches. Favorite moment bago natin ibato sa ating host? Sa akin yung pagkapanalo ng Falcons and napaos ako doon pero sulit ang paos. Oo, sulit ang paos pare. Sa akin, ang kasaysayan na nabuo out of that, sabihin na nating miracle run mula sa Falcons hanggang sa Week 8 Day 2. Doon pa lang natin naubos yung mga playoff spot na pinag-aagawan. At yun din ang aking sagot, no? Yung kasaysayan talaga na nabuo ngayong araw na ito, ibang klase, para bang naisusulat, para bang sinadya, scripted, kahit alam nating hindi. Napakaganda ng istorya ng MPL ngayong regular season. Uomi, Burrito, Joshi Cakes, kami ang inyo naging casters, isang karangalan. Ibabato na namin kayo sa aming host. And that marks the last of this regular season Super Fan Saturday. Maraming nakita ang ating mga MPL fans na mga bakbakan that made sure that everybody and each and every one of them was making it all happen for their squads. In fact, 3 of their respective teams have already secured their spots with Twisted Minds twisting the game. There was already TNC Pro Team keeping the burning fire alive, and the last ticket to the playoff spot, none other than Team Falcons. Pero Hans, paano naman yung mga laban bukas? There's still a lot of bearing to what is about to happen tomorrow dahil nag-aabang pa sa kanilang upper bracket spots at naglalaban pa ang Sonics kontra sa Cavalry. Will it belong to Team Liquid Philippines as they avenge their defeat for tonight, or will it go to Onyx Philippines? Yan at marami pang iba ang aalamin natin bukas. Muli, this has been Hans Galeria, and what an emotional roller coaster today ang ating naging Super Fan Saturday. Ito ang MPL Philippines Season 16.
golden sun and repping for the 3 stars. Look at us, to the top, no ifs, no buts. Winning any game, para to sa PINAS. Di mo matitinag aming boses sa new level. Nasa kalye man o mobile, you know I become a legend. Listen, open fire, we unite, we winners. But with pressure, like diamonds are made of. Switching lane na parang gera, HP racing made a setup. Pagkakatang buhat ni Hilda, full dome SS parang Laila. Susundan ko ang wakas, kasama pataas, tagumpay natin to dahil tayo'y malakas. Para sa Pinas, nasa amin ang alas, hindi to atas. Kinikilala sa taas kasi kami ang malakas. Para sa Pinas, nasa amin ang alas, hindi to atas. Kinikilala sa taas, ganito kami sa Pinas. Yeah. Laging MVP, no surrender, no retreat. Pag nagsama-sama, just imagine what we can achieve. Laging MVP, no surrender, no retreat. Giving 100 on my all, cause we just cannot be defeated. We are unstoppable, immune and invulnerable. Ready ang equipment, lahat frozen, mala, crowd control. Pakita on the jab, beast to the southeast. Taas ang matawa, crowd and loud, cause every enemy we devour. Susundan ko ang